balança. O baile vem. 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 O baile vem abaixo e o teu coração balança. O baile vem. Coração
of VALORANT Champions 2023. Nagulat ka ba? Sorry Sorry, nagulat ka ba? So, excited lang syempre tayo, di ba? Kasi nandito na tayo sa PH broadcast. So yung Los Angeles natin ay magiging lower antipolo at ang one mo natin ay magiging isa pa. So dito sa PH broadcast. Syempre, ako po si Tita Mika Fabs, bumabalik na sa wakas dito sa PH broadcast. We missed you. Oh, thank you. Naging Miss Worldwide siya eh. Oh, wow. Excuse me, Mr. VCT Ascension. Right back at you. Pero syempre guys, ang kasama ko dito ngayon sa ating panel ay may aso at si Wolf. May aso, Wolf, Asaray, and Wolf. Yeah, call me Asaray the second as well. Nag-usap pa kayo? No. We walked in dito sa studio, tapos biglang, pare, we did the meme. You know, tignan mo, look, see? We did the meme. Same brand ng glasses too, right? So, hindi natin sabihin yung brand ng gas kasi hindi pa bayad. Ito naman. Baka naman. Parang feeling nyo, candid na candid. Pero si Wolf kanina, uy, kayahan mo si Aso guys sa hair and makeup. Katabi kita I nun. specifically asked you, makeup artist, make me look like Asaray. That's what they did. Pero guys, of course, it is gonna be Champions. And dito na tayo, the most awaited VALORANT event of the entire year. And lahat ng mga teams na nandito, syempre, dumaan sila sa lahat ng mga leagues nila, LCQs and everything to get to this point. At nandito na tayo ngayon, opening of course the first day with a banger, by the way. Makikita nga natin ang schedule natin for today. Lots of very exciting matches and a lot of new things that we have to consider as well for Champions, diba? Like, alam ko na maliit lang yung pagitan between LCQ and Champions, pero may deadlock na ngayon na potentially lalabas. Absolutely. And again, one of the biggest things na kalahati maisip dito kay Deadlock is I feel like, again, at least at this point, she feels like a supplementary Sentinel pa lang ngayon. Unless a team is so adamant to make her just the primary Sentinel, I don't think they're gonna be using her as the only na parang anchor sa site. And actually, according sa mga nabalita, sa mga naisulat ng mga tropa natin mula sa ibang publication, na coaches feel na mukhang hindi masyado magamit si Deadlock actually. Parang ganun yung kanilang analysis with this agent. Hindi pa siya magamit ngayon. Siguro piling-piling mga teams lang, but overall baka wag kayo mag-expect na mapipili siya. The thing is kasi parang hindi mo magagamit na maayos yung utility niya in conjunction with other people's utility. At first, parang isipin mo, it feels like parang may usability siya, pero the more that you use her, the more janky at least yung parang cohesion niya with So it feels like it needs a lot more time para magamit mo siya. Maybe we're gonna be seeing a team like Paper Rex try to do something cheeky with it, diba? Kasi they're always known for that. Pero for the most part, tingin ko kahit man available na siya to use, teams won't risk the unless talaga they have like a surefire strat na gagana siya. Because even the Cocoon, annihilation. Nakakainis to. Yeah. Di ba? But all you have to do is have a teammate shoot, mid-air. So again, the efficacy of her, hindi ko pa lang nakaganda dito sa Champions. Alam mo ba, same ka ng thoughts with Coach Emil ng Team Liquid, which will be one of the teams that we'll be seeing today. But before that, let's take a look at how our tournament will go through this video. VALORANT Champions is kicking off on August 6th. Here's what you need to know before the tournament begins. Champions is the global finale of the 2023 VALORANT Champions Tour. 16 of the world's best teams will meet in Los Angeles to compete for the title VALORANT World Champion. Let's take a look at how each of these teams earned the spots for this event. 9 teams qualified directly into Champions by finishing top 3 within the respective international leagues. 4 more teams earned an invitation through 3 last chance qualifiers hosted by the ILs. Each LCQ qualified 1 team, with the exception of VCT EMEA, who earned the right to qualify 2 teams as a result of Fnatic winning Masters Tokyo. Finally, 3 team representatives from China were selected for Champions based on their strong performance at regional tournaments. Taking place from August 6th through to the 26th, Champions will begin with a group stage followed by a double elimination bracket stage. First qualified teams will be sorted into 4 random groups. Each group will play through a 4-team double elimination bracket with 2 teams emerging from each of the 4 groups.
Those 8 teams will then be randomly placed into a double elimination bracket, with teams from the same group being placed on opposite sides of the bracket. Teams will play through each round of the bracket until a single team remains, earning the title of VALORANT World Champion. To learn more about champions, check out ValorantEsports.com and follow our socials for further updates. Good luck to all the competitors, and we'll see you in Los Angeles. Thank you very much, Pansy, for that explainer video. Pero sino kaya ang magiging kampiyon natin for 2023? Kasi makikita nga natin sa schedule, it is very grueling indeed, diba? All of these weeks na magkasama tayo mga night shifters dito sa PH Broadcast, makikita natin lahat ng mga teams na ito. Yep. Dulot dun sa pangatlong column, dun sa timing na yan, just to make sure na talaga na nasusundan nyo guys, kasi syempre baliktad yung ano natin ngayon ang dating time zone. It's always nice to have this kind of coverage, medyo puyatan, but at the same time you have to be wary of the time. Ayan, kita sa PH And yung time. date. And yung date. Nakakalito yan. Also. Diba? Kinabahan nga tayo na parang hala, pupunta ba tayo sa studio ngayon? So, kailangan pa mag-double check, yeah. 2 things na lang at least. Ang maganda dito sa Champions is wala na tayong upper bracket teams agad. Everybody's gonna be having to grind their way dito sa group stage. And of course, yung all-encompassing big storyline dito, can we get a 3-peat from Fnatic? Yes. Mabilis. Sasabihin ko, yes. Assuming agad! Of course. I like this! Bias na bias eh. Ano ba yung sabi ko naman guys, diba? Walang team secret dito. So lalabas na yung bias ni Tita Mika, diba? Pero as we said, a lot of very strong teams dito. At nakikita natin, matindi din yung usapan sa mga kung ano ba yung group of death dito sa Champions, diba? Para sa'yo, Wolf, alin ba dito yung group of death? I think easily talaga ilagay ko dun sa C, just because of the fact na nandun yung Fnatic and then of course yung Zeta. But then again, pag lalo mo siyang tignan, biglang parang okay, hindi na pala to. So actually, I would settle with Group D bigla, which we will start today. Team Liquid going up against Navi, tapos DRX versus Loud. Parang nandun yung components of a group of death, kumbaga. Yeah, absolutely. I 100% agree. I mean, I think that's the only thing that we have to focus on kasi syempre day 1 match nito. And it feels like there is a lot going in terms of storyline, in terms of what it means for the team, specifically para sa kanila coming in dito sa Group D natin. Oh yes, parang Revenge of the Fallen nga yung nangyayari sa Group D, diba? Kasi lahat ng mga teams na nandyan, parang lahat sila did have kind of championship run in their own right, diba? So yun nga ang makikita natin for this first day, diba? Pero nakita natin yung teams sa Group D, we'll get to know them a little bit more later. Lahat daw ng mga teams dito sa Champions, we are somewhat familiar with them thanks to the circuit ng 2023. I'm very curious kung iti-tier list natin itong mga teams na to, how would you guys rank them? Well, Wow! Prepared! si Azuray. Courtesy ng production natin. Salamat production, ang ganda. Anyways, paano natin sisimulan to? Per region maybe? We can probably go per region. Okay. You choose, Wolf, since ikaw ang ano natin. Sige. Mukhang sige. Let's start with the region. Since I don't think we have enough time, magsimula tayo with wanna start with maybe Europe? Napalit. Sige, ako na bala. Ikaw Okay. magano nung balauta. Sige, simulan natin muna sa ito. Our favorites. Where do we put Loud? I think with the performance na pinakita nila, and even though they did lose again sa Saint Pancada more than half a year ago, Kawanzin sa Katuiz, absolutely still looking good. Loud in a position, I think na they have that one time, big time, lots of people are talking na baka magkaroon sila ng one last thing, one last hurrah dito sa Champions. So I feel like they have the capabilities to do it, and I'll put them in A. Okay. Sige. Magic time, Magic. Wow! Production value. All right. Next on the list is Energy. Ako personally, baka ilagay ko sa maybe at best C. Yan, hindi ganun ka-impressive yung kanilang performance sa atin ng liga. So, probably put them in C. I don't know if you guys will agree with me, but you have no choice. Kailangan lagay nila. Yeah. Okay lang. Which brings me to EG. Ikaw ang natitira. Para sa akin, EG, I feel like after yung performance nila, Masters Tokyo, A na sila. I agree. Okay. Again, they're a team that said na we didn't expect to be here, pero
they still reach such incredible heights para sa EG. So I like the idea. Medyo madami na agad ang natin. Bigla. Well, it seems like A-listers. itong region na to ay mukhang madaming mga malalakas. Ito. Speaking of, okay, next we go to... We have 16 teams. Yeah, we have actually a lot of teams. So, EMEA. We start with Navi. We put Navi. Wanna take the honors, Mr. Ikaw na lang maglagay, ako kasi naghahawak kasi ng board. Pero sige. I think, okay, even though first match natin ng Navi, I think I have to put them sa C. Kasi the thing is, again, incredible players, supposedly one of the best teams, pero struggling throughout this year to find any margin of success talaga. Yeah. Diba? So, I think that's just sums it up para sa Navi. Okay. Then, Team Liquid, saktong makikita natin sila. Ito sa Team Liquid, parang they have the tools, they have the recipe for success. Pero parang after nung nakita natin sa all throughout the year, parang medyo naging shaky. So I'd rather put them sa B, which might raise some eyebrows. Okay. Pero kayo ba ay agree with B? I agree. Agree. I think Agree. Okay. parang ang hirap sabihin na parang same boat ang Navi sa Team Liquid dito, pero it sorta is, 'di ba? Pero we'll have to say din na Team Liquid has been performing a whole lot better as of recent compared sa Navi. Safe sa kasi Nats have been just exploding dun sa mga recent matches na, so I like it. And saktong-sakto. Siyempre. S. Buwan na dito. Wala nang- Wala na. Okay, Wala nang okay. explanation. Wala nang explanation. No Wala need to explanation. explain. Mhm. Sakto ba yung Tita Mix? By the way, bawat mali na inilalagay natin dito, the choices natin, mag-push up daw kayo ng 5. So, ayun. Wow! Wow! Ba, hindi ka kasama. Pero game naman. Tayo. Game mo. Sige, game mo. Alright. By the end of the Papagising. by the end of the whole tournament. Anyways, let's transfer over to crew. Okay. Me personally, maganda yung nakita natin na run bigla from crew na hindi sila nanalo ng kahit isang series dun sa liga nila mismo. But then again, nung LCQ nila, nung qualifier, biglang hindi naman sila natalo. So, there's that benefit of the comeback. However, syempre, dahil nag-trail pa rin sila, hindi gano'ng kataas yung power levels nila. So, I'd put them at best B dito sa ating tier list. Ayan. Okay, nice. So, Giants, who wants to... I feel like this is more of a Mika thing. Latam is not my specialty. Okay, Sabihin ko na. Okay. I'll be honest, not my specialty. This is EMEA. Yung parang, and I was a big fan of Nuki before, from way back when nung nasa Heretic siya. I do feel like parang this squad, hindi pa sila masyadong consistent. So I would actually put them siguro nasa D. I would put them in D. They have an X factor pero hindi pa masyadong refined. Alright. Okay. Mga pala, no? They're EMEA pala. Yeah. So how about I'm gonna get called out for being an Mr. opposer. FUT or FUT esports? Where do we put it? Do I take the honors? Gusto mo bang mag-pass mo na ngayon? Pass mo na ako. Interesting kasi initially lalagay sana siya sa B, pero parang after all of the things na pinag-usapan natin, medyo masakit na, pero baka sa sequel muna sila ilagay. Okay. Alright. Okay. Fair. Yeah. Again, this is the Brazilian All-Star team before, right? Yeah, before. Okay, before. Okay, let's this move on. one. Okay. Favorite ni Asuray, the region. Okay, so T1. Let's start with T1. Okay, so the thing is, medyo harsh ako para sa Pacific teams natin. T1, I gotta go for D. Kasi the thing is, again, they're a sort of similar storyline sa EG, parang newly formed team, somewhat Pacific League nag-shine sila, and they're very promising, pero I don't think this is their year just yet. Yun lang, very simple. Okay. Since nag-forgo ka dun sa isang region, ngayon you have the second shot. At PRX. mukhang medyo naswerte ka dito. PRX agad din dito. A. Not Yeah. S? Okay, well. I mean, just kidding. not yet. Not yet. Unless- Yung S kasi is for something. Something. Yes. Ano, diba? Nakakuha na siya ng US visa, so he's gonna be playing sa Champions. he's there. Yeah, exactly. Okay. Oh, this one. Mainit to just Yeah. because alam naman natin, diba, lagi yung usapan kasi DRX, definitely one of the top teams in Pacific. Pero makikita nga natin sila mamaya. So mahaba din yung time natin for discussion for DRX. Saan ba tayo dito? Will we put them in D for DRX? Okay. Yeah, I agree. Okay. So, nasa talking points ito mamaya para sa pre-game discussion ng Navi ng Loud sa DRX. Pero one of the biggest things na kailangan take away ng mga viewers natin dito is DRX, they're a team that spirals out of spirals in a bad way. So,
Mamaya yung That's thesis why. defense natin. Yeah, mamaya na yung explanation kung bakit ganun. Alright, anyways. Last one, Zeta, since nilagay nyo yung Paper X yung A, sa A, and of course the other ones dito sa D, parang C yung biglang power level niya sa akin. At least, like relativity lang naman. Yeah. And, Last quickly, last na, hindi tayo ganun ka-familiar, admittedly, with one, but I'll try. So, let's start with Edward Gaming, who eventually won this A. qualifier. Okay. Easily A, mabilis na A. Easily A, Kangkang, Okay. Supremacy. Okay. Okay. Bilibili, which is the second placers, where do we put them? Can probably put them at C for C. the moment. Kasi I again, hindi pa at least for the newer regions, if they're not as, what's the word nga ba dito? They haven't, hindi pa nila pinapakita yung kaya nilang gawin sa international compared sa EDG. Ano muna? Safe answer muna tayo. Yeah. Ito yung mahirap. Do we put them E or D dito? Yung FPX. Kasi Fun Plus Phoenix, unfortunately, hindi ganun ka-impressive. Kahit yung pagiging third placers nila, it was a 3-2, tapos every game is a uphill climb para sa kanila eh. Probably E then. Are they the first E team that we have? Mukhang Oh. Si Direk, nga eh. si Direk. Kung may D for D or Nawala. X. Oh, okay. Do we want to do that meme? No, kasi E team diba? So like, what's the point of having an F right now? Alright, fine. Yeah. Alright, Yeah. that's Okay. Asrai 1 and Asrai 2. Alright. Nag-picture pa para sa tier list. Yan. So, thank you very much, guys. Let's keep this actually. Parang picturean nyo to yung mga nanonood sa Yes. stream ngayon. Tapos balikan natin to, Clip it 'di ba, and ship it, guys. mga grand finals na. Yeah. Makikita nga natin kung tama ba ang panel predictions na ito. Yeah, who's gonna do more push-ups? May mga utang pala tayo, 'di ba? Pero guys, as we mentioned, Just keep holding this mga, lang. mga night shifters, sana sabayan nyo kami dito sa ating stream. Of course, you can catch us on Valorant_PH on Twitch. It is at Valorant Esports PH on Facebook and on YouTube, Valorant Esports PH as well. So guys, kailangan din natin mga friends dito sa night shift, 'di ba? So hopefully you'll get to join us. And of course, please do follow Val Esports PH on Twitter and Valorant Esports PH on Facebook, Val Esports PH on Instagram, and on TikTok we have Valorant Esports PH, guys. Wala pang threads. Wala pang threads. Masyado maaga. Twitter pa rin ba tawag doon, Tita Mika? Twitter pa rin para Sige. sa akin. Fun fact guys, you can actually have like third-party icons para mabalik niya siya sa Twitter. Ayan. Oh, DM nyo si Asray para malaman. I actually do need that. Pero as of Alright. course, Okay. we are heading into our first match Yeah. of champions. And very, very exciting ito because it is going to be Team Liquid versus Navi. Pansin nyo guys, yung first match natin of the day is gonna be from Group D, the group that we mentioned na parang Revenge of the Fallen yung nangyayari sa group. Yeah. Dahil lahat ng mga teams na nandito, Team Liquid, Navi, DRX, Yep. and Loud, parang mga fallen champions na. Yep. And lalong-lalo na kasi itong Team Liquid, yung literal na pinakang first match nila is same region, which is interesting to see. But of course, it's all fair kasi nagkaroon nga nun. I think they have what it takes para ipakita na they are the better team, right? Nandiyan yung pieces nila. Safe and Nats have been absolutely exploding throughout this entire, I think, Tokyo Masters. Kahit man hindi siya yung pinaka highest of showing sa kanila. How will this actually affect them is I'm not entirely sure yet, but at least they have shown that they are the more resilient team, I think, coming into this series against Navi. Alam niyo din yung inamin kasi ni Coach O'Meal in the press conference, in the pre-event press conference, na overconfident din yung Team Liquid going into Masters Tokyo. Yun yung isa sa mga big flaws nila. Inamin nila na akala nila na parang okay na tayo. Akala na nila wala pang sila ipupush dito. And it was a big learning for Team Liquid, diba? So ngayon, alam na nila na wag masyado maging overconfident. They had to go back to the drawing board. They had to reinvent themselves a lot para sa champions. And especially kasi mataas din talaga yung expectations with Team Liquid after them being number 1 dun sa kanilang region at start. Like, they're the only team. Like, buong Liquid performs.
mukhang ma-attribute natin siya talaga dun sa overconfidence. Like, warranted naman nung una kasi nga sobrang dominant nila, but now heading into more international tournaments where it matters the most, lalo na dito sa Champions, bigla nandun pa sila sa spot where nasa siya B, lalagyan natin sila B, diba? So imagine like from a team that defeated the S tier, biglang B na sila. Yeah, the thing is, I'm not sure if this is one of the BL end-alls, pero this is one of the big factors then. We're shifting back again doon sa big reliance on duelist players. And Safe has been doing so well para sa Team League with as of recent, and his stats on yung kanilang like yung his, and think na with a match like this, alam natin yung kung ano yung magiging prediction, di ba? Pero ngayon dito, hirapan din ako kasi ang daming mga factors na nag-a-affect sa Navi ngayon. Considering na galing silang LCQ, konti lang yung time. And fatigue din sila because they had to travel all the way to the US. Yeah, what kind of sucks about Navi then is if you look at the most recent matches that they've played, they've all been losses then. So parang ang laking bagay nun sa mental nila. One of the biggest issues then, and we've seen it in their interviews, is sinasabi rin ni Sined, I didn't play well that guys. Non-verbatim pero nakita mo na yung parang difficulties para sa kanya. Yeah. It's gonna rely on him kasi there are so many clutch plays and maybe even early contact during the rounds na natatalo palagi si Sined against other duelists, and this has really cracked their mental. Kung nawawala si Sined, who we were talking about as one of the best players sana sa EMEA, this is a big blow to supposedly one of the best teams dapat sa EMEA, which is Really just popping off. But then again, masasabi natin nga lang na nag-peak sila na masyadong maaga. Like, everybody was so hyped about Navi. Simula ng liga ng EMEA, everybody saying na, okay, ito na yata yung panahon nila. Like, this is could be very good start. Dami na nung kanilang LCQ and of course etong yung finals or playoffs nung EMEA League, hindi sila gano'n successful. In fact, parang ang sakit tignan bilang fan ng Navi yung mga games nila during their last matches. Absolutely. Yun lang talaga naging problema. So maybe they picked too early. That's why teams have figured them out easier. Big question din yan, no? Na kung yung Navi talaga, makikita mo yung roster nila eh. Some of the most powerful players in EMEA are here, but potentially in the world, diba? Nakikita mo yung duo with Sugetsu and Xiao, diba? Pero, bakit hindi nila nakikita yung same success that they had as FPX from way back when, diba? Yung nung nandiyan pa sa roster nila si Ardis. Yung champions last year, they were 4th place. Pero mukhang hindi pa nila nahahanap yung same rhythm na yan. Yeah, the thing is they can't in comparison at least sa Fnatic, diba, the other EMA team, the best team right now in the whole world, they can't readdress yung rounds as well as Fnatic does. So problema sa kanila is they need to rely more on those initial amazing backline support. Si Xiao, si Sugetsu, they can't really create that entry into the side. They can create the space, they can create yung clutches, but they need to be put in a position for, and who's the man to make that happen? Si Sined dapat. Yeah. We were talking about Navi being, very consistent. Interestingly, ang sabi ni Angel during the press conference is that winning champs is not about consistency. And yung parang you have to, yung parang sobrang interesting yan considering na sobrang veterano na ni Angel, diba? Yung parang siya yung idol na nga ni Boaster once upon a time, diba? Sabi niya, it's not about consistency eh. Kasi syempre, ang players na pasok din ng mga ibang teams na dito, especially for the execute. So kahit gano'n ka-consistent ka throughout the league, may mga special factor dito sa Champions na hindi mangyayari kahit na sobrang ganda ng performance mo sa Pacific, sa Americas, tsaka sa EMEA, diba? Yeah. And I think that's very interesting. Sobrang interesting remark din kasi I would attribute nga yung success, for example, ng Fnatic, diba? Kapag tingnan performances each league, meron silang certain brand of consistency na way na parang meron silang spy na parang no matter what happens, babalik sila dito sa programming na to when everything really goes kunwari nagkaroon sila ng ipo sa 2v4 but then
they will try to default back into that, backbone of that spine. Yeah. And I think yun yung parang consistent, which is parang reason but sila success. Phenomenon na there are just some teams talaga that perform much better pag yung local ano na yan, or like maybe they had strat or iba lang yung kanilang yung process coming into that particular league. So that being said, I don't get that, but at the same time you want to have that bit of consistency. And I'm not saying that si Angel Deep, it's more of like you want to have that bit of consistency para alam mo na meron kang basis of how you're gonna be performing once you come into that bigger league. Speaking of which, I think first champions or yung first tournament ng VCT na may mga teams na uuwi sa mga bahay nila. I think this is the first one. Actually, Na yung mga yung teams kasi na taga LA, sabi nila, ang sarap kasi I get to, nagtagalog sila sa LA. Ang sarap kasi I get to go home tas nasa sarili kong kama after a tournament. So, interesting fact. Another interesting fact is that may very, gusto nyo to head with and Navi. Bros. Same coach lang yan, guys. Twins sila. Brothers sila. And it was very interesting to see them nga at that pre-event press conference kasi ang kukulit nila. Sabi nga ni Doom Bros, hindi mananalo ang Team Liquid. Sabi ni Emil, hindi mananalo namin. Of course. I guess it really goes back dun sa kanilang professional relationship din. So, hindi lang naman din sila, pati ibang members na Sined, they've been battling against people from Team Liquid and for the longest time. Hopefully, they maging fly in the wall din tayo eventually and see how their comms work. I don't know if eventually makikita natin talaga kung paano sila nag-communicate, but I'm pretty sure ito between two teams na to, they know each other so well. So probably cool turn to the max na rin yun. Which, by the way, I envy you, Madam Mika, kasi you experienced that in other regions, right? Yes. Actually, alam mo si Doom Bros tsaka si Emil, sobrang ganda ng dynamic nila. Actually, sobrang open the first game of champions with each other, diba? True. Twins, diba? True. Imagine that. Tapos parang din silang head coaches of the biggest teams in EMEA and in the world, diba? Sobrang lucky nila. Yeah, you don't usually see diba, parang siblings being in such high positions or even players, diba? So it really an achievement in of itself. So I like it. You don't see that every day. I think nga parang first yata to. I think across all esports titles, ito na yata yung Don't wanna point that out, pero kasi ko alam eh. Twins eh. Exactly, diba? I'm pretty confident. Anyway, it doesn't matter as much. But guys, as we were saying, hindi na to bago actually. We have seen Team Liquid and Navi face off against each other so many times dito. And pabalik-balik din yung score. And kaya nahihirapan din ako to predict what the outcome of this match will be. Yeah, especially nung sa buong 2023, it's pretty even. Parang medyo pwede yung nangyari sa 2020. Now, even hindi ko masabi kasi mas papaboran to sa ngayon. But it's easier for me na napopor sa Team Liquid just because the fact na mas marami siguro tayo beses na individual Natus, for example, diba? Parang yun lang siya ang mas nakikita pa. Yeah. I think it's actually another interesting factor dito is like at least at Team Liquid, it's not the be all end all para kay safe lang. Again, I didn't mention how is that factor na kailangan that really good player ng dualismo. Pero with Team Liquid, I feel they have a lot of options, especially with how Natus has been playing a lot more lurk, looking a lot more successful with how he utilizes yung kanyang control of the map. This opens up so much space para sa Team Liquid. Whereas you look with Navi, it feels like hindi kayang gawin ni Sugits or ni Xiao yun because they have to put a lot more anchor on the side. They can't really be overly aggressive. Si Angel's more of like the agile. I don't think he's able to be as explosive as I think Navi would want him to be. And then again, we go back to the sabi natin kay C. So I don't know what's really gonna be coming out for Navi. But again, Team Liquid feels like they have more options into the series. Siyempre, na-get nyo si Nats. Hi, Nats. Hi. Pero I'm very interested to see kung Deadlock. Will this be the first match actually na lalabas si Deadlock? Diba? Considering na, yun, diba, Nats would be as a
one of the poster sentinel mains, di ba? Sa whole Valorant world. Tapos yung Navi din, notorious din sila parent. Global presence niya, walang range walang range debuff compared kay KJ. So maybe you can utilize yung I forgot the name of her abilities. Yung traps niya kasi literally you can put grab that, thank you. Yung trap niya on, you can maybe leave it at C-Long, maybe on Garage. I'm just thinking about this if we ever get a Haven map dito in this series, but possibly that's one of the big maps where you can maybe get more value off of the block straight from the bat na baka kulang pa yung with her. Unfortunately, Mika, I think sa article na ginawa. Both of the coaches feel that was the bit. Yes. I feel maging pero I don't think we'll be trolling dito sa Champions. Especially with the format na tayo dito sa Champions, I don't think you have the luxury to do the troll or experimental. Kasi 2 straight series losses, you're out. So I don't think that will be any experiments or trolls, Yeah. I think that, pagdating kasi sa dalawang teams na to, you mentioned, di ba, na parang they know each other so well. Yung sabi ni Emil at ni Doom Bros na mas mahirap actually pag nag-coach kasi alam nila yung sinasabi. So, parang yung pagka-counter, mas may parang psychological na factor na pupunta dyan sa timeouts nila, di ba? And with that, we do have to come our predictions. Kanina pa tayo parang, nahihirapan ako dito. It is time now. So, simula tayo with the Wolf Tayo. Okay. Okay. Well, I do feel na mo sa Team Liquid yung aking, ayan. Sabi na Azurai 1, Team Liquid, the reason is because I think yung mas upward trajectory si Nats compared to Angel, for example. Which is weird kasi parang yung huli ko pa nakitang super duper international tournament para kay Angel was the one that they went deep into the tournament, champions yan last year, pero hindi din nila natapos. They didn't chip anyways. But when it comes to looking at Nats, the way he performed wala nung champions last year, upward trajectory up until today, I think na ito yung pwede nang mag-cornerstone for the team. And that being said, I think Team Liquid yung Yeah, the thing is, again, is in a spot parang it's only that we know talaga can get out of a tournament and actually win it. Navi not in that position to say comfortably, confidently. Pero at least, as Mini Wolf, it looks like there is a lot more that Team Liquid Team Liquid ang feeling dito. Sobrang na we keep saying the Fnatic S tier. Tapos, Team Liquid yung pataka kay Fnatic, di ba? That's the one series. Another threat on. Pero ako din for Team Liquid this time, Nats. Pero hindi lang yun alam nyo naman mga VTT view na Team Liquid stand ako ever since. I do think na na parang mas may advantage na dito, especially since na parang hindi siya fundamental problem. It was a confidence problem. It was a mentality problem. So I think na once na acknowledge nila, it should be okay. And here's another then, diba? I think you and Black and Blue were talking about na Navi shouldn't technically be here. Pero dahil dun sa extra natin with Tokyo Masters, nakapasok sila. So, there's a lot to prove. For may naiba sa akin. Oh, kumontra. Okay. Mamaya, pag pumasok na sila, diba? Pwede na siya mag-tease. Pero for now, we're going to a quick break and when we return, magsisimula na first match ng VALORANT Champions 2023.
일단은 도쿄 마스터즈에서도 좀 압도적인 모습 많이 보여줬어가지고 I don't think there's any debates about it. yeah. Everybody is in the best shape, best sentinel in the world, best flex player in the world. Chronicle has 3 trophies. You're dreaming of 2, he has 3. But there is a most important tournament ahead of us, right? The dynasty, to be fully justified, they need to win champs. They have to win champs. For me, champs is more important than any masters. Every team have a chance to be remembered even more than Natus. And whereabouts is that? Is that where my hotel is, in there? Because we're winning Tokyo. We weren't fully comfortable, but I'd say we're almost there. Ideas were cooking. I think this event has to be the same. We're not going to win this event on this rooftop. One you. Nice. I think when it comes to European playstyle, I think it's something that Asian teams are not used to it. It's like they are good at punishing all this. Paper Regs, they are the fun team. They're the team that everybody loves to watch. But what is more fun than winning? Yeah, I mean, it's really nice to have like full team now. We had something, I think we are stronger. I have no doubt to him. It's been a long run to get here, but there's only one more left. We have the greatest teams in the world here to compete. It genuinely doesn't get any better than this. Just let a man breathe and just hush on my mind. Put your cease on my mind, don't erupt. At times I feel I can't get enough, but I sip a double cup and I spend a couple bucks. We're also the only team in the world to beat Fnatic. So that also means we're the second best team in the world. Sending out some love to my blood, to my girl, to my buds, to the holy up above. And no more time for picking up to these fakes who ain't around when the time's getting rough. We've been to 8 lands together. Me, you, Vic, had an insane year last year. Yeah. Should have won champs last year. Close. We should have won, but Yeah. redemption this year. Another squad that has shocked the world was Crew. They had no second chances at the start of this tournament. They've redefined, rewritten the history books. Igual, bueno, después de tanto que estuvimos acá tanto tiempo, después del 09, boludo, estar acá ahora grabando esto, boludo, y estar en Champions, vamos. DMing it, double send it till they get the message. I road tripped and left with nothing. I've been in the city of angels long enough to sit and question their successes, who they paying, who they get in bed with. 네, 작년에는 3위를 했잖아. 쉽지 않은 성적이긴 하지만 약간 조급해지지 말고 천천히 급할수록 돌아가란 말이지. So many narratives, Cinderella's, dynasties, everything here in LA.
player will have a little bit of a doubt and feel some genuine fear when they hear the name Kangkang. 这个在Tokyo 已经给他们了，这次就给他来点大大的震撼，行吗？对啊，没有什么是完美的，那种开放式结局才是最完美的。多在几个国家捧捧杯。热血男主的剧情不就真正的带到 LA 了吗？太霸气了，真的。先碰，我都想好了，要不就先碰一下Fnatic进了小组赛完，打到淘汰赛，再干一下那个Fnatic，让他们见识一下什么叫做 Chinese Power。Chinese 功夫哦 ，Chinese 功夫哦，高兴。我们先干掉巨人，好吧？然后再复仇一下 PRX，不要让这件事情4不过3，好吧？要让这个事情。3、2、1，一击！ They're the best team in the world for a reason. But we can do it this time. We ain't that far behind. We're not. We're the only team at Tokyo that took a map off. So True. We 2-0 TL and they beat them in a best of 5. How is that possible? they can lose. They can lose. They can bleed. We beat it once. We were born to do this, guys. But let's not forget, we've never had a reigning world champion before. So Loud, they could also be the team that break a couple of records this year. I'd say our last game was pretty close. And I think you want to get some revenge. Locking was good. Japan is really important. But after winning like one after another one, it's kind of hard like keeping focus. We need one more. This is the important one. Champion is champions, you know, man. I'm really happy that you guys are succeeding, and I want a rematch for sure, man. I'd say let's meet each other somewhere in playoffs. Let's have it. Yeah. Just under 5 minutes of our show. Make sure the stage is ready and players are lined up. This year has been an absolute dream come true for all of us. One more. One more. Let's go. Stand by for time of show. Everybody in your places. 2, 1, 2. All right. First of all, congratulations. It's champions. It's somehow already here. So congrats to you both on making it. Let's kick it off. So TL, you are higher seed. Team A or Team B? B. So Navi, you'll be Team A, and we will start with your first band. Your band? Pearl. Okay, so bands are Haven and Pearl. Map number 1. Fracture. Side on Fracture. Attack. Okay, and then map number 2. Bind. Side on Bind. Defense. Okay. So we'll go with the next set of bands. Starting with Navi, you have Ascent, Lotus, and Split. Band Lotus. Okay. Dance. Okay, so map number 3 will be Split, Navi side on Split. Okay? Okay. All right, I'm gonna run through this, make sure we're both good to go. No, so first set of bands, we have Haven and Pearl. Map number 1 is Fracture with TL on attack. Map number 2 is Bind with Navi on defense. Next set of bands were Lotus and Ascent. Map number 3 will be Split with Navi on defense. Yeah? All right. Good luck to you both.
Sa wakas, nandito na tayo sa VALORANT Champions. It is our first match, Team Liquid versus Navi. At makikita na natin yung map bans and yung picks kanina. We will be starting on Fracture. Sa tingin mo, panel, ano kaya yung pabor ba to sa Navi or sa Team Liquid? Can't say na papabor siya with anyone Twins. else. But of course, the Twins. Ayun na. What a burster. Tingin ko naman, pabor siya dun sa pumili for sure. Like Fracture, for example, para sa Navi and then Bind eventually dun sa Team Liquid. Fracture has been a very successful map para dun sa Navi all throughout this year. Tapos lalong-lalo na nung EMEA League where they won like 75% of the time, which is pretty impressive at maganda yan versus Team Liquid. Bite naman, second map, it's been a back and forth actually for both teams. Yung pinaka-recent, it was actually a Team Liquid win. But the series before that, nanalo ang Navi naman on the Bind map. Now, the most interesting lang dito sa series ito all throughout or sa map dito natin dito is yung Lotus ban ng Navi. I actually thought na they would actually let Lotus out pero they wanted, I think, na ma-force ang Team Liquid to ban either Split or Ascent. And Split na lang is going to be just, you know, whatever happens na lang. I think it's evenly matched for both teams. But for the first and second map, both teams, I think, have a good advantage. Again, sabi nga ni Wolf, Fracture with for Navi and then sa Bind naman for Team Liquid. Yan din, mahalaga din yung syempre yung role ng IGLs dito. Pero kasi si Angel at si Redguard, they both tend to pick the controller role sometimes. Si Angel kasi minsan nag-sentinel or nag-controller. If they do go for si Redguard kasi nag-insalak ng Omen. They do go for that Omen pick, diba? The head-to-head is gonna be very, very interesting. Pero since this is Fracture, actually, I'm looking at Navi, yung combo ni Suigetsu and ni Xiao, diba? Yung mga clutch gods of EMEA. And parang, diba may proof yan, may content nga sila na parang how clutch are you? And si Sugetsu at si Xiao, yung nanalo, yung top 2 dyan. Gusto ko rin i-touch upon yung last map natin. Siguro very quickly lang. Nagulat ako na Ascent yung binan ng Infinito actually ng Team Liquid. Maybe there's, of course, you'll understand kung bakit yun yung eventually binan. But the fact na pupunta sila Split where 50-50 rin no? Team Liquid on this map. They, medyo makokontrol mo kasi yung last map kung ikaw yung Team B or second pick, kumbaga. At nagulat ako na parang mas pinapuran nila yung Split over Ascent. Para mas in-steer nila yung veto natin into Split more than Ascent. The thing is, pag tinignan mo ng stats specifically lang, just the stats wise lang, Team Liquid actually has the better standing sa Split all throughout. 6-3 ang kanilang win rate dito compared sa Navi na is 3-4. I'm entirely sure kung yun yung big factor na kung bakit pinikaut ito. Pero at least what I would be looking at then here is basically compressing Navi into the sneaky setups na meron dito ang Team Liquid. And again, we're talking about Nats, we're talking about Safe. They're players that can definitely make Split a living hell dito para sa Navi, at least if we get into that Game 3. Oh my God, I really love that. No access to site. Si Nats, kaya pala, yun pala yung ibig sabihin ng Nats. No access to site. Be it his team or the opposing team, di natin alam. But let's look at the selections. Fade para sa Navi. Dito sa ating agent select, no? Is that correct? Si Yampi naman yung magda-duelist dito. Interesting. Kasi Safe naman yung mag-initiator. Yampi has been known to, That's true. to Jet, use, Jet main siya dati. Yeah, Jet Neon Chamber. So, I think it makes sense. But what's interesting then is it's actually going to be on the KJ. So, yeah, it's going to be Zipan. Yeah, but again, Zipan's more known, I believe, for his raise than Very, very interesting indeed. So makikita nga natin kung Navi ba ang magwawagi dito sa first series of champions or will it be Team Liquid? Caster, sa inyo na. Sa atin na nga pre, dito na rin tayo. Unang araw at grabe. Anong oras na? What did he call me? So, tinawagan mo ba ang essay? Huh? Essay? Sabi ko, pre! Pre! Ano ka ba? Anong oras ba? Anong oras na? 3:00 ng umaga. Umagang-umaga kay ganda. Wala pang ang araw. Nandito na tayo sa VALORANT Champions. So, nagsasama na naman tayo, guys. Dax, Black and Blue. Huwag mo kalimutan. Tagalog broadcast. Chill lang, diba? Oo nga, huwag yan kinakalimutan. Dito nga tayong mga kaibigan. Para, siyempre, kung saan nandito ang Team Secret, susuporta natin. Pero, simula na to, at least, di natin kailangan maging bias. Happy to be home. Happy. Oo. Sana. Gusto ko sa'yo maging bias Pero wala Team Secret. Maibibigkas natin ang ating lingwaheng
Sige nga. Hindi ko alam. Ano ba, like, uy, nakalimutan mo na. Punta ka lang Thailand, ganyan ka na. Pasensya na. Hindi na marunong So, di ka mag-Tagalog. kamusta? Uy, grabe ka. Pero andito na tayo, guys. At Fracture nga ang simula natin. Uy, Angel, tama mo naman. Si Yampi nga muna mapipitas. Sinabi mo dito, Team Liquid, sila, nagpalit ng composition, di ba? Kakaiba tong, makita natin new look from Team Liquid. Pero para sa akin, habang mukhang yung B-site, mag-retreat muna dito ang TL. Alalahanin mo, yung TL natalo dati ng Team Secret. Yung Navi, tama. tumalo sa Team Secret. Tama. So, kanina, rinurusto ko ng panel, sabi na, ba't nag-Navi si Dax? Kasi yung Navi nanalo sa Pinoy team dati. Sa bagay, huwag mo kakalimutan, di ba, sabi ni Dubstep, idol niya si Sined. Si Sined nandito sa Navi. So, ibig sabihin, dapat idol din natin si Navi. Baka. Andiyan si parang Nuts naman eh. Pero si Zipan, eto na, peak muna dyan. Pero Nuts, handang-handa talaga. Dalawa para sa kanya. Eto na, si Nuts nandyan pa rin. Nakatatlo na nga. At babalikan dito ang Team Liquid para lang maka-re-engage sa may B. Naghihintay dito si Sined though. Andyan rin si Xiao nakahanda. Safe with the plant. Sined, mukhang gusto niya ng tumagos dyan. 1 for 1 muna. Si Soulcast ang tagatapos at pistol para sa Team Liquid. Well, ang magandang pagpawi dito ng Team Liquid, I mean, si Navi din naman, to be fair, si Nats, nakakuha ng pangatlo doon, bila nilang nahuli nung parang sumubok pang wabante dito ang Team Liquid, but in the end of the day, Team Liquid, the fact na nakuha na yung pistol dito sa attacking side, ay na nga talaga ang kanilang plano. So Team Liquid so far, napakagandang simula, yung pagbawi doon really, na isinimulan at led the way galing kay Nats. Team Liquid, ito yung kwento ng Team Liquid talaga eh. Isipin mo, sila nag-champion sa EMEA. Pero nangyari nung nag-lock-in sila? Nangyari sa Masters Tokyo, di ba? Nahihirapan kung hindi sila taga-kapong EMEA yung kalaban eh. Pero buti naman Navi sa simula. Oo nga, Fnatic all the way ang nangyari nga. And tingnan natin, Dax, kung Navi, rather, kung Fnatic manalo dito sa buong series, ay rather sa buong tournament na to, sila ang maging pinakaunang rather, na all-year-round champion, walang international event na natalo sila. So, malay natin, EMA ulit. Baka naman. Sabi nga, diba, ng panel natin, dalawa na ang Fnatic, kaya ba nilang tatlohin? Pero sa akin, sana. Pacific naman, diba? Timing muna dyan, si Angel, nag-iintay na lang muli. Kakaibang kulay yan, toxic screen. Nakinig ko nakita, pixelized version. Medyo malabenten. May bagong skin, pre. Pamuti ka sa sinop, naniisip ko si Zac tuloy sa League of Legends eh. Pero Yampi, simula pa lang, nakakuha na nga ng isa. Andito lang naman sa ropes na naman. Si Nuts gusto rin makakuha ng konting flank. At dito nagkakaproblema Navi eh. Naiipit tuloy sila ng pinch ng Team Liquid. May gun advantage pa nga. May phantom pang hawak dito si Nuts. At alam mo na, para sa Team Liquid to. Nice shot para kay Xiao. Isa para sa'yo, pre. Pero 2v4 na nga to. Fast lane na pwes na nga dyan. Si Zipan nandyan na rin. At mukhang lumalaban naman ng Navi. Pero hindi kakayanin kasi nandyan pa rin ang TL. So 2-0 na to. I mean, buta lang din na may phantom dito si Nuts para lang manigurado na nasa kanila dito ang firepower superiority. Hindi sila mababasta-basta. Muntikan na nga, oo. Nakita naman natin dun sa may arcade na medyo nasayangan ng oras dito ang Team Liquid, but at the end of the day, basta ma-secure nila, okay na yon. Ang bonus naman dito ng Team Liquid, hindi siya yung pinakamagandang tignan. Pero tignan natin, baka naman yung Phantom na to kay Nats, at saka syempre kay Yampi din sa Bulldog niya, makapitas pa at maka-abante pa dito. Dalawa na lang kulang niya. May Viper Spit na to si Nats. So, makapwesto lang dito Team Liquid sa isang site. May chance, diba? Meron chance pa lagi. One more chance, one more time. At ito na nga na naman tayo. Yampi, back on the way muna dyan. Yung hot na naman para sa pagkakuha ng Intel. And Navi, dahil lang meron silang guns, pwede sila mag-konting press nung advantage nila. Hindi pa rin sapat. Doon naman sila sa kabila. Gusto nila unahan ni Soulcast dito. Very interesting no? Yung fact na Team Liquid, ito yung comp na ilalabas nila. Zipan, sa makakaunang pitas dito, wala silang Sentinel. But that still leaves a lot of lurk potential dito. Si Nats, si Soulcast, pwede silang makahanap ng timing, pwede makatsyempo sana kung madami lang silang smokes naman para iba to. So kahit mamatay ang isa, meron pa din namang smoker, meron pa din namang controller na magagamit dito sa attack para sa pag-execute sa site. But for the meantime, Team Liquid, napitasan ng isa, A-site naman ang susubukan. Diba? Double control. Pero first time nila laro itong comp na to. Dito pa talaga sa Champions. Pumunta lang ng Amerika. Iba na time zone. Iba na composition. Si Yampi nahirapan pitayin yung turret na yan. Si Sogetsu nag-iintay lang na wala yung smoke. Per nuts. Ganda ng timing. Handang-handa para sa isa. Si Sined na dito sa site. Naka-anchor na lang. Pumupwesto pa rin. Pero Team Liquid na naman makapasok. At kita natin dito. Bigla nilang may advantage na naman ang Team Liquid. Tempo dito. Redgar! Nahulog lang si Angel.
sa langit, napunta na lang sa lupa. At naisip na lang dito si Xiao. Bonus time pa to ng Team Liquid. Nakuha pa nga nila yung Viper Speed, naka-on na. Ganda pa ng timing dito. Xiao 1v2 na ngayon. Nahat pa nga si Redgar. Low HP si Nats. Sa kanya ang Viper Spit. Pwede pa niyang ihiwala ito ang Hunt. Medyo matagal ang cooldown. May Caesar lang ang titira. Crossfire pero medyo malayo nga lang. Didikitan at Yampi! Makakahuling pitas dito. Pangatlo at ang bonus pa na ipanalo ng Team Liquid. Oh, Team Liquid. Ito yung champion form na iniisip natin, diba? Ang pinakatanong ng Team Liquid, bakit sila kulelat pagdating sa international competition? Pero okay lang, local pati. Parang baliktad pa nga May mga ibang team na mas magaling pagkalaban ng international. Meron iba na syempre mas nahihirapan. And yun yung parang counterpart sa Fnatic. Medyo nahirapan sila sa EMEA team pag makakapot ka-EMEA nila. Second place lang Oo, tama. Katulad itong Liquid, di ba? Uy, coach yun ng Navi. Uy, mamaya, makita natin coach ng Navi at coach yun ng Liquid. Oo nga. Isa lang yung coach eh. Nag-iiba yun. Kahit nung map draft nakita mo, mirror image. Mirror. Ang galing yung isang tao ginawang dalawa. Twin Magic. Pero ito Parehong na. comp lang. Pareho lang sana. Pero pareho na naman ng resulta. Pag si Yampi anong una siya makakapitas dito. Sined next on the list ng Team Liquid. Komportable talaga pag kilala nila, kalaban nila. Nakita mo talaga ang kalakasan dito ng mga relay bolts galing sa Neon ni Yampi, di ba? Biglaan ka na lang basta-bastang pwedeng magbato ng stun. At yung Neon talagang malaking pressure yan na idadala masana dito sa attacking side. So, pag may Neon talaga, Pinoy pride. Oo. Di ba sinasabi nga ni Mika dati, parang sa Champions reveal si Neon? Champions 2021. Oo, pang champion talaga ang Pinoy. Oo naman. So, so sino ang Pinoy team natin ngayon? Miss na miss ko na ang nakita natin ng LCQ. Pero Yampi, he doesn't miss. Tatlo na para sa kanya. TL right now, prime position. Para maging 4-0 dito. Paranoia muna dyan si Soulcast, mabubulag. Didiretso pa rin handang-handa para sa contact. And Yampi, bigyan mo na ng ace! Saka na! Unang ace para sa Pinoy. Kasi Neon ang nakakuha. Tama. Diba? Ego round pa naman. Oo. Siyempre, unang mapa dito ng VCT Champions. Taka-ace na naman. In 4 rounds. Speedrun. Napaka-easy. Napaka-basic. Dito para kay Yampi. Pero importante, John. Sana, kung konti ng orbs niya, hindi maka-farm. Pero, first skill pa nga lang, may orb na May overdrive na eh. Ready na eh. Wala din mangyayari. Wala din mabibigay. At the end of the day, momentum here, heavily in the favor of Team Liquid. At malaking bagay yon, especially going up against isa pang kapwang EMA team. Yeah, Navi right now, medyo shaky talaga yung mga performances nila as of late eh. Parang, isipin mo, parehong times na nag-international competition sila, dahil sa Fnatic. No 4th place ng EMEA. Second place ng LCQ. Per first place ngayon si Sogetsu. Goodbye kay Yampi. So good start para sa Navi yan. Nakita na natin to kanina no pistol. Yung re-engage ng Team Liquid. Yung kailangan mag-ingat ang Navi. Soulcast. Nahanapan na ng turret. Konting fix lang. Pero mukhang backing away muna TL dito. Yun yung mahirap sa Neon din minsan. Pag nag-commit ka talagang all in. Wala ka ng atras. And nakita natin doon, nag-slide siya. May snakebite na nakabang, naging vulnerable, easy kill na lang para kay Sogetsu. Kung ikaw ang Team Liquid ngayon, alam mo naman na Navi, sige, hindi sila necessarily ang nag-qualify sa LCQ. Oo, nanalo sila dahil nga sa Fnatic, dahil sa kapal ng EMA. Salamat na lang, di ba? Pero hindi mo pa rin pwede underestimate. Even though talo sila sa Giants, malay natin, makabawi pa dito ang Navi na we saw their performance sa Tokyo. Hindi up to standard. Pero baka naman dito sa Champions mag-iba. Baka naman, di ba? Pero kailangan nila muna talunin ang sa kanilang mga kapatid sa Team Liquid. Ito na 1-for-1 muna. Zipan, blast back into the takedown. Nats! Huli na dyan! Si Sined! Nakahanda na rin at mukhang nagising na rin yung Navi. Jetlag kasi. Ngayon, okay na. Ayun ang sinasabi natin mga kaibigan. Naganda lang. Medyo bumubuelo lang. Kumuha lang ng konting abang at timing dito. Nakahanap ka ng tempong timing para makahanap ng paraan to shut them down dito sa push dito ng Team Liquid. Zaipan especially doon. Una doon sa arcade. Pangalawa kay Nats galing sa showstopper. At hindi man lamang pinapasok dito ang Team Liquid. Kumakatok. Pero doon ka lang sa labas ka. Uy, bawal papasukin? Oo. Paano kung delivery? Ayaw mo? Problema nila yun. Wala na, sa kanya na yung pagkain. Iiwan mo na. Papagalitin ko kuya driver tuloy. Oo nga. Mas paiwan na lang sa baba. Bayad na ba? Yun yung tanong. Sasabihin mo yun. Pero, problema na daw nila yun. Oo nga, sasabihin mo yun pero cash pala yung sabi mo kaysa pay. Kaysa online. Walang hiya. Ay.
Kaya sige, Navi. Kailan pa sila makakuha ng pang round? Ito na, overdrive lalabas na! Labanan na Meralco, boss! May lightning sa kamay! At mukhang si Yampi ang kidlat! Dito sa peak na ito, dalawa para sa kanya. Team Liquid. Bigla na lang nagka-spark pre. Grabe Oo. May spark, may connection. Alam mo dati. Electrifying. Alam mo, ito hindi ko alam kung may alam nito eh. Sino ba? May kanta dati ang Meralco. Legit. Ang Meralco. Oo, yun Hindi si Meralco ha. Hindi, ang Meralco. Legit, hanapin mo yun na... Sino ba yun? Parang Korean, Filipino girl. Si Sandara Park? Hindi. Parang Jinri something. Jinri Park? I think so. Legit, guys, hanapin nyo yun. Parang may team song yung Meralco dati. Naalala ko lang bigla dahil doon. Kaya yun nga, bayad na bayad muna si Suigetsu. Guardia dito sa may B-side part, preventing those exits from happening. 2-3 pa kay Suigetsu. At least, hawak pa niya yung rifle ngayon. Pero kita mo, 5 na ang rounds dito ng Team Liquid, 5-1. I mean, Team Liquid, bumawi agad. Hindi pinabayaan yung isang talo nila mapupunta pa nga sa pangalawa. Yampi. Itong kalakasan talaga ng Neon makikita mo dito. They throw out the relay bolt at wala kang magagawa kasi niipit na siya. Pati siya parang... Kahit napagod yung kamay niya dun. Init ang kamay ko. Kapoy. Kulang na lang, lumalabas na yung kidlat mismo sa kamay niya eh. Timeout muna. Time first. Pahinga muna dito para sa Navi. Unang timeout nila. I mean, dito naman sa Navi, you're on the defensive side. Ang kailangan mo naman talaga gawin is makahanap ng paraan to get maybe 4 rounds. They already have 1. Isa na lang kulang. Kala ko, sasabihin mo, kailangan mo lang patayin sila lahat eh. Para may headshot. Diba? Ba't ka pa nagumagawa ng mga defaults? Si Angel. Ba't ka pa plano eh? Angel ba yan? Demonyo. Gusto ko may pro player pa kanya, Demonyo. Sige, gawin mo. Pagtapos ka na mag-casting, yun yung magiging IGN mo. Kaysa sige. Black and Blue. Pwede. Demonyo. Daming tao sa Saan crowd. ba yan? Saan sa NA? LA, diba? Sa LA. Sa LA? Sa California. Saan Staples. Hindi na nga siya Staples, diba? Sa LA Lakers. Pinalitan na. LA Clippers, bro. Clippers na. Ano si Kawhi? Lumipat nga sila ng stadium, di ba? Yung Clippers. Sabi nila... Ayaw nila mag-share? Ayaw namang ng kaagaw. Hindi kasi pinalitan rin yung name ng Staples eh. Naging parang crypto or something eh. Whatever. Oo, hindi mo ba alam yun? Hindi. Ay, nako. Talaga? Kala ko ikaw yung basketball man sa atin eh. Siyempre, medyo old-fashioned tayo. So, alam ko, Staples is staple. Isa yung staple. Sige, nandito na nga tayo. May isip ako pero na-realize ko kagad bawal sabihin. Ito na lang. Madami silang ultimate. Sige, gano'ng karami? 4. Wow, out of? 5. Uy, ilang percent yun? 80. Ang galing! Diba? Pumunta ka talaga ng grade school, Kahit anong best. oras. I'm so proud Pumasa of you. ng grade 3. Paano grade 4? Yun yung bagsak. Ay, nako. Alala ko, may isang grade sa grade school. Kailangan mo memorize yung regions. Ha? Oo! Ng Pinas? Oo! Good luck na lang. Good luck na lang sa'yo. Nagawa mo dati yun. Luzon, Visayas, Mindanao. Ito, A-Hole region ba to? Ha? Hindi daw to parte ng Pinas ng Team Liquid eh. Bawal pumasok dyan. Kailangan ng visa. Anong region to? EMEA. Huwag ka magkakamali. Okay Pero yun nga, kailangan mo ng papeles dito. Kailangan mo muna magpa-appointment sa embassy kasi may Viper Spit na nakaharang. Oo, bawal dumaan. Bawal pumasok dyan. Kaya, buti na lang, parang B-site ang sinusubukan dito. Binabalak ng Team Liquid. Ginabantayan na lang nga ni Nuts eh. Kung may lalabas man dyan, at least, makikita yung lurk eh. Nakatapat sila sa arcade. Parang hindi ata nila masyado ma-expect tong B-main. Ayun, Nakontak nakita pa na. nga. Ayun na. Zipan, unang makakuha ng contact pero yung Rolling Thunder sinagot ng Nightfall. Yung liwanag, biglang nasagot ng dilim. Pero yan, 1-for-1 muna dyan. Red Gun nakakahanda na rin Team Liquid with the advantage because of their slow play. At si Soulcast, binabad yung tower, hindi na i-expect na nakapwesto na pala si Xiao sa ibaba. 3v3 na nga to. Redgar with the plant. Timing na naman. Angel, ayan ka na naman, boss. Miraculo galing kay Angel. Di mangyayari. Redgar on the board instead. Xiao, yung timing dyan. Yampi might have the angle. Pero si Xiao, napansin na nga rin. Di na lang siya susulok. 2v1 na nga to. Si Yampi na natitira para sa side ng Team Liquid. At pag-pick turn dyan si Soigetsu. Diffuse muna dyan. Nakaka-halfway. Uy, nakatawid! Diretso na lang! Nakatawid pa siya! Pero wala, pre. Hindi siya tumingin left-right eh. Straight na lang eh. Galing ng ginawa din ni Xiao na the fact na bumili siya ng napakaraming oras. The mere fact na yung presence niya was a threat doon na hindi makatawid si Yampi ng basta-basta. Allowed Suigetsu para ma-stick yung defuse. Kailangan labanan ni Suigetsu yun.
Kinailangan niyang makontak. Rather, kinailangan labanan ni Yampy yun para patay pa sana kay Xiao. And then, pwede pa niyang umabante. But, nice job dito. Then, para sa Navi, para makabawi. After the timeout, napigilan pa nila. They should never do that. Ano? Na yung coach nung isa, tapos papakita nila yung coach nung kabila. Parehong tao lang sila! Isipin mo yun, ano yung odds na yung magkapatid pang twins? Oo ang nga naging head coach Hindi na ng magkapatid, dalawa. kambal. Kambal, di ba? Kambal, kapatid, parehong tier 1 EMEA coach. Identical. Baka isang brain lang talaga eh. Oo nga eh. Tapos kinapi-paste. Ano kaya meron sa dugo nila? Na Valorant. pang esports eh, no? Bang-bang. Bang-bang. Anong tunay na bang-bang? Tanong nyo na lang panelist natin mamaya. Isipin mo yun, pinanganak sila, first word, smoke meat. Ay! Kaya sasabihin mo, lit 140. Pwede rin. Pero ito na, si Yampy tatawid na naman. Pero kahit tumingin siya sa kanan, huli pa siya ni Angel at mukhang Navi. Gumaling na rin. Bumabawi. Pre. Ayun, malaban na si Nuts. Ano plano natin dyan, Nuts? Huwag na-lurk ni Nuts dito. Siyempre, si Nuts yun eh. Mga dalawa pa nga. Siya yung umbento ng word na lurk. Uy! Ayun! Isa? Dalawa? Pangatlo! Uy, sayang! Nagbilang na tayo. Pero tama ka, 2 out of 3. Oh, Very okay. good. Good enough. Guten Tag. Nasa NA tayo, hindi na Berlin, boss! Hindi yung mga naglalaro eh. Oh, sige. Sino nag-German dyan? Tanong ka na lang sa'yo. Doon sa The Mods, Berlin Chapter. Oo nga, shoutout sa ating paboritong parte ng The Mods na si Taylor. Ang aming nanay Oo, na mas bata sa amin. Buti, hindi niya kailangan magpuyat para dito. Pero si Tina, gising na! Handa para sa kanila. And there you go, Navi with another one. Si Ned, parang gamot lang. Aha. Sige nga. Rhythmed. Oh, I-deliver dito. Oo nga pala, pag Filipino Ang broadcast, lumalabas ang humor ni Black and Blue. Humor talaga? Oo, kasi... Ba't English? Ano bang humor sa Tagalog? Joke na. Wow! I mean, yun lang. Si Ned, I mean the fact na kaya yun, easy, naligay siya sa Sentinel, tama lang. Para sa mga clutch situation, buhay pa rin siya. I can't believe I thought of a song para sa'yo because of Ano? it. Alam mo yung song ng Right Mid? Yung tipong may right mid ba nito? Oo. May C, Pero hindi ko memorize. May C Pero mid narinig ko pa yan. sa site. Pagdating sa anchor. Sige, tuloy mo pa. Ayoko na. Ito na naman tayo. Nadadalaw pagkasama kita eh. Pero sige na. Balik na tayo dito sa Valorant na naman. Yampy. First contact. Pero si Angel, Nako. a step too far. Dalawa na nga para sa kanya. Safe, naka-flash nga. Nakakuha pa nga ng isa. Pero dahil lang dito sa pag-agresibo ng Navi. Kuha nila tatlo. Kuha pa nga nila yung spike eh. 4v2. Navi. Talagang nakakuha na ng momentum dito. Winning the fights more importantly. Sa tipong duel na gano'n, 2v1. Hindi man lamang na mapigilan si Angel. Ngayon, nailagay tuloy si Team Liquid sa posisyon na, teka, lamang tayo kanina. Parang paunti-unting nabubura. Galing pala si Angel eh. Parang nahihirapan siya dati kung pansin mo. Si Angel. Shot caller, di ba? Pero palaging bot frag. Dati kasi Angel. Ngayon, Diablo na. Di ba may demon? Di ba nasa EG yun, boss? Tama ka. Tama ka. Si Demon 1? Oo, si Demon 1. Hindi So si Demon 2, Angel 1. Angel 1. All part of the plan. Ito na pala yun. Si Demonyo 1. Palitan na Baka natin. sila magkakapatid. Baka nga. Magkaibang team, magkaibang region pa. Sabagay. Pero TL, wala. Hindi Save. solid to, boss. Save. Tipid muna. 10 seconds left. Sa ekonomiya na to, literal. Di ba dito yung mapa na talo ng Team Liquid sa Team Secret? Di ba yun yung parang galing silang drop ng A? Oo na lang ako. Pero kung mali, hindi ko kasalanan. Oo, syempre, fanboy pa rin tayo ng Team Secret kahit panalo sila. Oo. Pakita mo yun, natapos lang yung round. Oo nga eh. Pansin mo, parang wala Isang yung... oras. Ayun lang, nag-line up. Easy peasy daw. May contact play pa sa lang. Stretch muna dyan. Gising-gising muna. Team Liquid. Okay na sana yung simula. Tapos biglang, nag-time out lang Navi. Tapos si Sinad ngayon, may operator dito sa defensive side pa. Naka-sentinel, walang problema. No problem si Ned yun eh. Baka jet main yan. Oo nga. I mean, katulad ng sinabi ko kanina, gusto ko yung fact na naging nga siya dito sa Sentinel. Ibig sabihin, mas mataas ang chance na may makaka-individual play siya sa bandang katapusan ng round, buhay pa siya tuwing clutch moment. At for team like Navi, malaking bagay yun. I think the interesting part nga na Team Liquid, kahit sila nagustuhan na rin eh.
marami ng mga team na nag-sova sa Fracture. Sinimulan ng EG Oo kasi. nga eh. Pasimuno, yun tuloy. Sabi namin, uy, gusto ko Si rin. Idol Potter kasi. Yun talaga. Sobrang advanced mag-isip. Matangkad, matalino. Oo. Diba? Sa pang M. Ano? Maganda? Pwede na naman. Oo, sige. Pwede Pwede na. Pero ito, letter J stands for Yampi. Boom. Si Nats rin. Nats. Nakakuha na rin ng isa pa. Boom. And, you notice Team Liquid, may mga moments na gusto lang nila i-slow down yung game, tapos biglang hindi sila ready, hindi handa yung Navi, and biglang boom! Pitas! Yun na nga eh. Mga late round pushes na biglang sudden explosions dito of aggression na nauhuli na lang ang Navi pag gumana. If not, nakita naman natin kung saan kakaproblema yon na those late round pushes ng Team Liquid. It's all or nothing eh. Either talagang gagana siya na hindi ma-expect ng Navi defense or kung it fails miserably, wala ka na masyadong oras para bumawi pa, para mag-recover. No, you're right. At doon natin nakikita nakakakuha din ng rounds ang Navi if and only if hindi nakakapitas ang Navi ng maaga katulad nung That's last it, right? Parang kung hindi gumana tong late round push na to, tapos ng labanan. Either Navi gets the kill kasi handa sila sa pwesto, or yung TL yung makakapasok, makaka-entry, tapos wala nang oras para lumaban yung Navi talaga sa position. Interesting. Wala nang yun nga, oras pambawi, di ba? So ano yun, 1 minute time burst, 30 seconds round. Tama. 1 minute, ubusan ng util. Ito ang sagot. Tas Para pag late round push, bang-bang na lang. Konti lang mababa to ng Navi. Kasi alam nila na composition-wise din, medyo masakit ang comp ng Navi. They got that breach. Meron silang Sova. At madaming may meron silang Raze. Yung Sova nga dito sa Team Liquid. Pero the Raze plus that Fade combo, yung pain shells talaga yung pinaka gusto mong i-expend dito eh. Pag kalaban mo ang Navi. You get that pain shells away early. That's one big problem na hindi masyadong Bago sa'yo yun Push, push, Importante push. later on. Ganun lang yung Team Liquid slow. Push, push, push. Push me. Eto, Push. pupush na rin dito si Push lang Zipan. ng push. Pero wala siyang mahahanap. Tinayin na lang niya. Tumakbo sila eh. Mag-showstopper dun sa sulok pero wala si Nedo. Yan yung operator na inihintay mo, boss. Nats, mahulog muna sa simula. Yun na naman yung fast lane. Pero dahil dito yung Team Liquid pa ang napapa-util ng maaga. Si Sined naka-setup na maayos. Andyan yung operator niya, handa na rin. And the only really saving grace is Team Liquid. Pwede sila mag-tower control pero delikado para sa kanila. Cross out na lang sila mismo. Laking bagay din na na-control dito ng Navi towards B main. Tamo, ang laki ng parte ng have a more tactically sound style. Ito na nga. Back to the round. Uy! Si Sined. Sabi nga natin, kailangan na ma-minimize ang importance ng operator na yan. Kasi kung hindi, ayan. Tres sa kanya. Ang linis, di ba? And Navi again, basta ma-hold off nila yung unang dinapadala ng Team Liquid. Okay na ang lahat. And Sined does Sined things. We all know, we all remember ano yung nagawa ng Navi dati sa Team Secret. Nung naglaro sila, nung si Sined na mismo nag-control ng labanan. That potential has always been there para sa Navi. Kailangan na lang nila makuha yung mga results na nakuha nila sa simula ng taon na to. Tingnan mo yung potential dito ng Team Liquid. Lots of ults. Masaan para sa Pulse Plant, Viper's Pit, Hunter's Fury, tsaka Rolling Thunder para sa Initiate. Lockdown man lang ang pang-kontra dito ng Navi. But that can be easily dismissed. Galing dito nga sa ulti ni Redgar. So, kung ikaw ang Navi ngayon, kung makahap kayo ng pitas, it has to be that Sova unang-una para magkaroon ng potential na magamit yung lockdown in the first place. Oo, maging delikado kasi kung makapwesto na naman ang Team Liquid, doon mahihirapan ang Navi. Walang post plant dito, doon magiging L ang defense ng Navi. Kaya Aldron muna ang magiging pwestuhan, konting intel para sa side ng Team Liquid. And as soon as ma-realize nila to, perfect chance na mag-set up si Yampi. Slow walk muna daw through the fast lane. At dahil lang doon, natamaan pa siya ni Xiao! Through the wall, sige! Paala na, tumama pa lahat. Kasi yun magiging sagot eh. Nas kanya ata eh, nung hunt. Na intel, di ba? Oo.
spot bigla ng mata. Pero may Viper Spit naman para sa cross dito. Courtesy of Nat. Spray down into the takedown. Zipan naniwala. At nahuli pa niya si Zolkas dyan. Isa pa para kay Zipan. Spray lang ng spray. Okay na yan. Sapat na. Nats though, pasok na lang dito sa may canteen. Ayun na nga yung lockdown. At sabi mo, diba, dahil wala na yung Hottest Fury, easy na tong lockdown na ito. Angel, handa lang dyan. Nag-iisa lang dito si Redgar. Pero kung kanina, puro Team Liquid ngayon, tied up na ang ating half. 6-6 sa katapusan ng first half na to. Grabe naman bumawi dito ang Na'Vi. Nagsimula talaga dun sa unang pitas ni Xiao. Nahat niya si Yampi, hindi na tuloy sila makapasok. They had to pop the Viper Spit para lang kumuha ng konting space. Ay na-scan nga niya. Perfect lineup doon sa may itaas ng cafeteria. Tapos, syempre, dahil medyo naipit sila dito sa choke, simpleng spam na lang, dalawang easy para kay Zipan. At nakakuha pa nga ng nade ulit. Lockdown, just, yan nga, sinasabi natin, yung potential ng lockdown na yun, malaking bagay. Bagal lang eh. Bagal lang yung pagpasok na yun. And dahil naman, dito na tayo sa halftime natin. Siyempre, gusto natin ipasa sa ating panel sa nangyayari doon sa first half na yun. 6-6 ang scoreline ngayon and it is a tie between Team Liquid and Na'Vi. Nabanggit nga natin na napakahirap i-predict ang match na ito at nakikita nga natin kung bakit yun talaga ang assessment natin. Yeah, truly. It feels like both teams are equally matched at this point. I think we don't look at yung point na baka may mistakes na ginagawa yung teams dito. It's more of like how well they're adjusting on the fly din. Kasi again, there was that burst of runs I think from Team Liquid. Kala ko, ay Na'Vi magkakaproblema sila and then Na'Vi starts to adjust, starts to figure out a lot more how to counter yung slow approach dito ng TL and it's working really fine. Ganda naman sinabi mo, like adjusting, like troubleshooting was definitely there para sa Na'Vi. Yung ginawa nila after 4 rounds, round number 5, na-contra nila yung gustong gawin yung set plays, which to start with parang may cross na gagawin sila with the Viper screen, tapos yung pati yung fast lane na ginagamit ni Yampi. And then of course, round number 5, nakita natin, it was the pick-off muna dun kay onto Yampi himself. At na-repeat yun. There was also like that set play na galing sila sa drop tapos pababa and then dalawa yung nakaabang kay Yampi, shutdown ulit. So over and over, ganun nangyari up until the last round kung saan nakita natin, almost same. Yampi being picked off, meaning to say wala na yung set play na magagawa ng Team Liquid. So yeah, good troubleshooting para sa Na'Vi, pero di natin pwedeng deny na maganda rin yung pinakita na set plays at preparation ng Team Liquid. Kahit gaano bilis yung Neon, di ba? Parang napipitas pa rin si Yampi, di ba? We saw in that last round, di ba? Naka-fast lane siya, hindi siya pumasok, pero for some reason, alam ng Na'Vi na hindi siya pumasok and they were able to pick him off again. And Zipan again with a follow-up, another blind spray would help out with some of the utility as well. So, nababasa na ng onti yung Na'Vi dito ng Team Liquid. Now that the sides are going to switch though, I wonder kung same pa rin yung attack ng Team Liquid dito or rather defense on this side. That's where it gets interesting kasi again, the problem para sa Team Liquid is pag niloko pick si Yampi, mahihirapan sila pumasok. So, it feels like there's a lot of issues there. Pero may papasok pa na iba, casters. Pasok na. Uy, pinag-uusapan natin nag-halftime sila. Kung may magkapatid na coach, pansin mo paano natin, may magkapatid rin, di ba? May kuya at bunso. Oo nga si Kuya Wolf at si Baby Azuray. Si Baby Azuray. Alam mo naman, pag bunso, gusto niyong pakita So, nag-workout si Azuray. Oo nga. Si kuya parang, ito na naman tayo. Kapatid, ba't ka ganito, kapatid? Si Mika yung nanay na lang nagbabantay. Pero simula na naman tayo, Team Liquid nasa depensa at Soulcast ang manguna para sa pagpitas niya. So, dito natin makikita, TL, ano kaya makukuha nilang pagiging oppressive sa double control, diba? Si Nats, pwede lang pumesa dito sa may B-side. Basta may Poison Cloud sa isang side, mahihirapan tumuwi ng Na'Vi. Pero to yung Prowler, maganda sa malapitan. Angel, ang makakuha ng kill na yan at magiging 4v4, post-plan pa nga to. Very interesting nga yung comp na dala na dito. You don't normally see double controller na parang Omen dito sa Fracture especially. Pero, I mean, on other maps, yes, traditional. Fracture dito, maybe not as much. We do see that combo potential, pero tingnan muna natin dito, Na'Vi, napupuntang City, umikot, Redgar, timing, na-stun pa nga sila, makakakuha ng isa, pero low HP na rin siya. Ang flank dito, Angel siya, babantayin pa nga ang likod. Safe, what is happening? Ang napakagulo dito. Nagkagera sa spawn, bigla na lang nagsapakan dito sa gitna ng mapa. Pero si Safe, nandito lang sa may smoke na naman, si Zagets, nakuha na rin yung spike at mukhang makakabakaway ang Na'Vi. Buti na lang, may isa pang smoke. Uy! Natamaan pa rin! Tamang spam lang. Sa pool pa din. Ganun lang yon.
Low HP tuloy dito si Xiao. May hunt nga siya para i-check tong drop. Sakto, makikita nga. Uy! Huli ka! Headshot sa ulo! Natap siya, 10 HP na lang. Buti na lang. Anong classic pistol round to? Bigla na lang sasapakan, Kaya pa. bigla na lang run and gun. Nakaghost. Pero Xiao versus Safe. Uy! Pagalingan na naman, 13 HP. Naging TTM Uy! versus Safe. Ang buhay pa rin. You're safe. Alive and kicking. Fast basta si Safe ang natitira. Pero what a round number 1 dito. Sa pagsimula ng second half, talagang bakbakan sa may spawn pa nangyari. And tama na ba dito ang plano ng Na'Vi? Nakuha na yung papuntang B, pero nag-rotate pa din papuntang A. Siguro akala nila na, or inisip nila, na wala sila masyadong power positions dito para sa post plant sa B site. In the end, muntikan pa nga gumana, pero na-timingan din kasi doon ni Safe na makakuha nung spam, tumamba si Nats, sumunod na rin. Nainis na lang yung Na'Vi dyan eh. Like, alam mo naman eh. Watch party na sa parang cafe. Sa coffee click. Parang ano eh, sabi nila, tara, gawa tayo watch party sa Starbs, bro. Oo nga eh. Gusto mo ng caramel... Starbs sa Tagaytay. Caramel macchiato habang doon. Tapos may picture Hindi ng... gusto ko pumpkin latte. May picture ng Taal Volcano sa likod. Wow. Grabe. Pumpkin spice latte. Influencer ka pala eh. Oo. Uy, may bagong ano din. Di ba may bagong drink Oo, sila? laging naman eh. Yung K-pop. Ay, yung ano, yung Blackpink. Oo, yung Blackpink. Yung Blackpink, tas yung presyo pang gold. Blackpink pero ginto. Oo, gintong-ginto. Mahal-mahal eh. Pero masaya yung first round na yun. Nung second half. Gusto ko yan. Ano siya? Gawin natin. Caught in the act. Oh, gawin natin ulit. Sige, try natin. One more time. So, scene of the crime. Teka, so medyo may poison orb dito sa harap. Si Zipan. Tamaan naman. Konti lang naman. Konti lang. Just a little bit. Isa pa. Bakit paano yung spray talaga eh? Bang alam mo kung saan sila manggaling. Medyo tight kasi diba yung mga angles dito sa fracture. At pagdating ngayon, si Soulcast na lang ang tagabantay sa mga papunta sa kanya. The rest of Na'Vi, andito na rin. Tatawid muna sa may hall si Angel. Check lang dyan. Left, right, left, right. Okay, safe tayo. Isa pa. Check natin yung box. Tingnan natin. May tao? Hello? Tumatok. Pero yan na nga, nag-iingay na rin. Paranoia, nandyan na nga. Soulcast mahihirapan na dito sa may sulok. Pero punta na nga, andyan si Redguard. Nakascan na rin. Nakitulong dito sa Team Liquid. And the rest of Team Liquid, ready, set, go! Goodbye sa'yo! Tatlo para kay Soulcast. 6-8 na to. Nasalba si Soulcast doon sa scan talaga ni Redguard. Kung hindi, baka tumumpa pa nga siya. Very interesting smoke ang nilapag na doon sa may A main. Kasi dahil sa smoke na yun, makakatawid nga ang kalaban ng hindi niya kita. At almost assume na nagkamali siya doon kasi parang naka-line up yung dalawa niyang star. Parang gusto pa niyang bawian sana yung mas malayo. At ay yung mas malapit, tapos i-pop yung mas malayo. Pero baka maling pindot lang din. Hindi yan, gumana naman. So, walang problema. Ano yun? Give chance to others. Oo nga, pinabigyan. Sige, pasok kayo. Pero... Pwesto kayo, sige. Pero wala pa rin. Nakabang kami dito. Buti na nga, may bailout play doon ng Team Liquid. Pero ngayon, dahil bonus run na nga sila, dediretsohin na lang yung B-main ngayon. Pero look at Na'Vi on the other side. Nakuha na nga nila yung arcade control. Si Redguard gusto siya nang uling sa cross versus Zipan. Mas mabilis dyan. Napitas na rin si Redguard sa simula. Angel with the paranoia. Handa diyan si Yampi. Pero no pressure, no sweat. Kahit may aftershock, wala kang katakot-takot at all. Onto the side they go, Na'Vi. 5v3 na nga to. Makapwesto pa nga sila. Big shots nga doon galing kay Angel para makuha yung pitas na yun. Smoke. Lalapag nilahabog mo ba dito ang toxic screen naman ni Soigetsu. Plant dito, napakadali. May rolling thunder pero hindi ko ma-advise sa gamitin nila kung hindi sila makakuha ng isa pang pitas. Sana. May advice ka pa sa Team Liquid Sabihan mo sila, text mo. Baka gusto nyo makinig. Text mo doon sa kapatid, tapos pupunta doon sa coach pala ng Na'Vi. Oo nga, sa kabila pupunta. Parehong picture nga eh. Pero Team Liquid, mahirap nga tong retake na to. Pero since naka-bonus naman sila, maybe makakuha sila ng economical damage along the way. Nakapwesto na sila ng Na'Vi doon sa main, doon sa arcade. Nakita natin yung post plant na naman mga EMEA teams eh. Always trying to play the angles. Si Sinid, makakuha pa nga ng isa. 5v2. Mahirap na to Team Liquid. Baka gusto nila mag-out instead. Lalaban pa rin si Safe dito sa kantin. Gusto sana makakuha pa ng isang pitas pero wala pa rin. And in the end, wala. Team Liquid, bibigay mo na ba yung mga Bulldog? Mukhang okay. Sige, magpapakamatay na lang sila. And Na'Vi will get around on the board. Para syempre mas maayos na buy sa sunod na round. For the meantime, Na'Vi dito bumawi ng isa para lang din hindi masyadong lumaki ang lamang dito ng Team Liquid. The way na makuha talaga nila Saipan. Yung unang pitas dito kay Redguard, naka-Marsha man lamang. Walang ka-kontra-kontra. Yampi din tumumba. Dahil tinapatan nga niya dito ang push. Pupunta sa tower. Pupunta dun sa torre. At kaya tumumba din agad ng basta-basta. But now, finally may gun round dito.
na proper ang Team Liquid. Operator out, inilabas ni Redgar who, to be fair, hasn't have himself the most favorable game in terms of sa mga frags, pero yung utility niya ay on point naman. Taga-Kumsat siya, taga-Intel. Sasabihin, titingnan niya muna yung PC ng Navi, sabihin, "Oy, nandito sila!" Tapos yun na. Ganun yung trabaho ng Sova talaga. Basta legal. IRL Owl Drone. Oo nga. Siya mismo yung lilipad na ganun. Siya yung talagang UAV. 3 kills streak yun, ah. Oo nga. Classic. Well, 6 kills lang naman siya so far. Malay natin. Dalawang Ano UAV. to? Dalawang UAV pa lang yun. Wala Oo. pang Blackbird. Ay, nako. Pero tingnan natin kung si Nats ang isang AC-130 above. May Rolling Thunder din naman si Safe dito. Totoo. So kung medyo mabigat ang push, pwede nang gamitin. Pwede rin tipirin para sa retake. Yeah, Team Liquid, marami silang options kayo. Especially na may op nga na hawak-hawak You sila. should run. Pero may lockdown. Yun yung Mahirap magiging yan. mahirap kasi si Redgar malayo pa rin sa kanyang Hunter's Fury. Titiwala lang sa mga Shocktar sana para bagalin yung push mismo dito sa B-main. Tatamaan ba? Team Liquid, mukhang matatamaan. Dalawa dito. Hulis sila pareho. Yun lang. Si Nats at si Redgar yung huli talaga eh. Naipit eh. Hindi, may shock dart kasi lineup doon na pwede Ang mong hirap tamaan yung nun. sa underpass Ano yun? sana. Double bounce? Oo, pero parang in-adjust ata na yung lockdown para hindi matamaan eh. Kaya Hindi dun nga sa eh. kanto mismo nilagay eh. Simple geometry sana pero iba pala yung magiging exam. Iba yung inaral. Iba yung test matter. lang. At yun tuloy. Bokya dyan, boss. Yun ang magiging problema. Because of it, Navi, this should be a round that they take super well. Form B pala yung binigay. Ano diba? Minsan may mga exam. May Form A, may Form B. Form B. Para yung mga katabi mo, Hindi iba yung pwede. exam. Oo. Hindi mo makakopyahan. I mean, kung magaling ka, yung paraan pa rin. Kung magaling, Sinasabi ko hindi, lang. kung magaling ka, binibigay sa'yo Form C. Oo, hindi. Kung magaling ka, ikakapahin mo yung katabi mo para yung katabi nila, edi, ayun na rin yung katabi. Grabe talaga. alam ni Black and Blue paano pumasa ng college. Pero pasad na naman dito ang Navi. Kanina 6-6, ngayon 8-8. Tied up na naman. Parang mata-time first muna dito ang Team Liquid. Medyo light buy ang mangyayari sa kanila dito. Ito mo naman, medyo umasa talaga sila dun sa may timing sana, sa may lockdown. Pero naipit nga dun si Nats. Kaya mag-timing, play safe talaga ng todo dito yung Navi. Alam nila na mahihilig talaga mang lason dito ang Team Liquid na Soulcast, yan sina Nats, at hindi na papagbigyan ng pagkakataong makahanap ng mga pandatagang play nila na naman. Yun talaga eh. Yun yung magiging mapapansin natin sa game na to. Alam na alam ng Navi ang Team Liquid. Alam na alam ng Team Liquid ang Navi. Pamilyar na pamilyar talaga ang playstyle sa isa't isa. Magkapatid pa nga yung mga coach, di ba? Oo nga. Parehong tao, parehong playbook. And from what we see right now, dito nahihirapan yung ibang side pag nag-a-adjust na naman doon sa adjustment eh. Ba naman, nag-adjust ka sa kapatid mo, di ba? Dapat ikaw mas may alam doon. Pareho kayo nasa Tingin mo, habang tulog yung kapatid mo, di ba? Nasa parehong bahay kayo. Actually, no. Papasok ka doon sa kwarto. Oo nga. Bubuksan mo yung May notebook. Titignan mo. Ano kaya? Strat balak nito bukas. Pagbukas niya nung Discord ng kapatid niya, andito lahat ng notes, andito yung playbook. Pag binuksan yung journal, kala mo, sekreto yung pala, strat. Di ba? Hindi, ito yun. Pumunta isang beses yung coach ng Team Liquid sa bootcamp Sa ng bootcamp. Navi. Naka-jersey ng kalaban. Ako coach nyo eh. Ito na. Diba? Replay. Naka-face mask kunyari. Hindi tumama yung aftershock. Hindi naman Hindi rin makakapatay. Hindi tumama naman yung yung shock dart. Ang galing. Alam na alam ni Black yung mga lineup. Diba? Siyempre, natuto ako kay Fluffy ang ating line picked up gun. Makita natin si Fluffy in the future. Siyempre, ang mga tropa natin, kita mo naman yung talent list eh. Alam naman natin, si Paring Bill. Dadating rin eventually. Si Paring Taylor. Si Da. Enjoy Wala namin pa si sa Mod. you. Si Da lang. Siya pala yung Da. Sino ba talaga yung Da sa kanila? Da o si Mod? Niisip ko nga eh. Sino ba yung mas Mod? Actually, si Taylor nga yung mas mod. Di ba? Oo. Si Bill yung Da. Da. Tapos Da. si Annie Glaze yung naging bagong The Mod Kabita Chapter. Di ba? Diba? Kita mo, nag-i-expand na talaga yung The Mod's South. Empire eh. Oo. Tayo yung tayo yung mga ambassador to Thailand ng The Mods. Oo nga. Nung Ascension, di ba? Kami yung mga tagadala ng message Kasi tayo mga Englishero eh. So tayo foreign relations. Foreign embassies. Yung mga Conionatics Unite. Pinapadala sa iba. Pero hindi na naman tayo. Things can. Uy, nakuha na. Ginagawa mo dyan, boss. Redgar, alam na alam kung saan si Agent. Pero di tumama lahat.
Si Angel pa, tinignan mo sa mat yun tuloy! Stun is a state of mind. Madali lang magising. Sabi ng Navi, 4v2 na to. Ikaw naman ang Team Liquid anyway, so mahihirapan talaga sa depensa. Pero dahil lang doon, straight up to the site na ang Navi ngayon. Ciao, huli na si Nats. Backing away muna ang ating Viper. Pero sino next? Si Soigetsu, tinignan yung kamuka. Binatay si Nats dyan. At dahil lang doon, Navi, baka naman gusto nyo i-plant yung spike, diba? Oo nga, pwede rin naman. 10 Para lang seconds naman na ma-sure ball yung round na to. But nakita mo dito, Navi, sisigurado nila na hindi sila lumalaban sa mga basta-bastang sitwasyon na alam nila na hindi sila lamang talaga. Kahit mga sheriff palaban nila, they pick those situations, papunta din sa may sand na alam nila may utility konti bago mag-swing. And those are one of the reasons why Navi, nakakatakot pa rin kalaban kahit sabihin natin performance nila sa Tokyo. Hindi the most favorable, hindi yung talagang expected nila. Hindi pwedeng pabayaan, especially dito sa map pick na to na sila ang pumili. Isipin mo na lang, pre. Kahit sila ay pasang awa, or in this case, pasang fanatic. Pumasa pa din. 2 out of 2 times nadala ng fanatic fourth slot. Pero tama ka, nandito sila dahil umabot sila dun sa grading curve na yun. Umabot sila dun sa percentile na pasado. Sabi ko din yun sa nanay ko. Oo nga, Nung diba? high school ko, ma. Ano ba naman kung 76 pumasa din naman. Oo nga, diba? Nag-graduate naman ng high school. Huwag na natin pag-usapan yung Sabi college. mo, basta hindi bagsak. Okay na yan. At Navi, pasadong-pasado pa naman yun. Especially with the lead that they have right now over Team Liquid. Honestly, especially na si Angel ngayon nag-top frag. Yun talaga yung isang the missing piece ng Navi. Pag inisip mo talaga dito ang Omen, isa siya sa mga magandang pang-lurk talaga. Basta naka-double controller ka. Kasi meron nga siya yung mga TP, pwede siya tumulong offside, may paranoia nga siya, he has that smoke. So, madaming paraan. Ayan na, makita mo, that's part of the reason why na pwede maging aggressive nga ang Omen. Basta may isa pa kang controller. Angel, naka-timing pa. Walang nakabantay sa B-main. Kaya nga, di ba? No look eh. Hindi alam ni Yampi kung saan sa mga galing yung night pa nga tinapat ng Navi. At dahil nandito makakapasok na kasi na mismo sa may side. Soulcast naghahanda pa rin. Gothic Prey na mahuli pa nga si Zipan dyan. Nice shot galing sa side ng Team Liquid. Pero mag-stop pa nila ang tide dito ng Navi. Hindi masyado. Pero yung spike. Oo nga, di ba? Yun yung mahirap ngayon. Si Soigetsu, pulado na. Kailangan ng Navi. Protektahan Yun niya, na nga. pero wala talaga. Goodbye to the VIP. Hello to safe. At si Angel, 2 HP, wala pa rin. Ito na naman tayo, yung tawid ang magiging... Pwede niya sanang gamitin yung ult doon para kunin yung spike. Pero talagang in-old school niya na walang tuloy ng smoke na timingan dito. At ngayon, 2v4, medyo ipit ang Navi dito sa site. Hindi makatuloy sa tawid, pero si Xiao lumalaban pa rin si Safe. Nakatatlo na nga talaga dito. Sined all alone in a 1v3. Kaya ba ni Sined to? Pero yung fault line, mahihirapan siya. Safe yet again, sobrang oppressive. Lumaban na ang Team Liquid at ito na naman tayo. 9-9 na naman. Okay yun. Talo pa din. Pero, I mean, pwede siya sanang umikot dun sa may arcade. But the real thing here is, nahihirapan talaga ang Navi para maidala ang spike. Para may abante. They need to take maybe more space, apply more counter pressure. Baka kung may paranoia pa sila, baka kung mas malapit dun si Angel, may ibabato siya lang just to try and stop them from, you know, keeping Sugetsu para mag-gatekeep. Pero the fact na low HP nga si Sugetsu, nakita mo dun, parang naalanganin siya para makapasok and isang bala lang, tumaagad, na-drop yung spike. Ang hirap nga talaga eh. Yun yung nahihirapan dito yung mga teams natin. Paano makapasok to sa site? Kala mo, napintura na yung pedestrian crossing. Yun pala, nasa Commonwealth ka pala. Mali pala ang daan na naipupunta dito ng Waze. Kala nila, sure ball, yung pala. Sarado yung gate? Pre, Uy, kita niyo yun. Kita niya. Mahaba Yun masyado. lang. Yun lang. Size does matter. Oo nga. Yung size nung pa rin. I mean, kung tinanong mo ang ating makeup artist, importante daw yun. Oo, alam naman talaga. Pero yun tuloy, nahuli ang intensyon ni Yampi. Buti na lang. Nakapasok pa siya dun sa tower na naman. At 5v5 nga to, parehong side. May operator, fault line muna dyan. At baka maging battling of the ops to eh. Pero, timing, muntik pa. Madali dun si Angel. Nakita yung cape. Yung cape lang. Nag-flow. Oo nga. Gumagano Kaya sabi ni Edna, no capes. Gumagano sa hangin. Pero the incredible Angel, buhay pa rin. Mukhang nag-pivot na lang dito. Ang Navi pumunta sa may A site kung saan nakabantay si Nats at si Soulcast. They have ults dito. Yung double control talaga, mahirap ka palagan eh. May star may star nakaabang. 30 seconds left. Simpleng pull lang yan. Malaking bagay yun. And they can even smoke Nats dito para makakuha ng konting concealment. Nakaag muna si Nats, natamaan ng bala. Ingat ka dyan, boss. Pero yung Rolling Thunder na lang ang pagpalag dito ng Team Liquid. Inuubos
ng Team Liquid ang oras ng Navi at kailangan nila diretso na nga to. Cosmic Divide pa nga, nag-ult na lang talaga para lang mahirapan dito ang Navi. Tutuloy pa ba nila to? Mukhang last-ditch effort at 2 for 2 kagad. Kailangan makapasok ng Navi dito may site. Delikado to, pero si Zipan nakaplant na rin. May timing pa rin. At si Soiketsu ang makakuha ng advantage. Nagawa ang Navi ang imposible. Si Solkas na lang ang natitira. 1v3 or 2v3 rather. Yampi, nakapick up ng barrel. Mahirap pa rin to. Soiketsu, Zipan, nakapwesto na rin. At ginamit ang Team Liquid na maaga yung mga ults nila para lang pigilan ang Navi. Navi still there. Pwesto lang. Huwit si Spam si Sogetsu. Pero ito, showstopper, ilalabas na rin. Takas si Yampi. Puladong-pulad na. Soulcast nandito sa may halls. Pero hindi na makuha yung angle whatsoever. Ang ganda ng pwestuhan ng Navi. Ang ganda ng advance rin nila. At dahil lang doon, chinaga nila itong round na to. Grabe, napaka-clutch moment dito na i-convert pa dito ng Navi. Yung pick din galing kay Sugetsu para bantayan yung spike plant na umabante na sila. The fact na nabuhay pa nga din si Cena doon sa may drop, eh medyo naging imposible na tuloy doon sa may retake. The way na nakapasok pa sila, yung last ditch effort ng ultimate ni Angel para lang makapasok doon sa ilalim ng site, pa-clear nila, alam nila na sa taas tuloy si Nats. At doon pa nila naibawian pa dito ng Team Liquid. Team Liquid, sige. Sila nakakuha ng unang 2 pitas. Napatay nila si Xiao, napatay nila si Angel. Pero yung sakripisyo nila, eh, hindi basta-bastang pinabayaang hindi mababawian. Ang bilis ng trade din kasi. Oo. At ganyan, kahit si Coach, sabi niya ginamit na natin yung lahat para sa ano, para sa wala. Oo. Medyo maaga din yung Rolling Thunder. Pero okay na sana eh, kasi medyo napalast effort niya dito ang Navi. Pero still Navi at Saipan! Basta-basta na lang niluto ang Team Liquid. Tatlo talaga. Si Head Chef Zipan, hinaluto, nakakuha ng 3 pa dyan. And because of it, Navi, this is gonna be an easy round. Hirap na dito ang Team Liquid. Nakikita natin pag EMEA team, back off, save. In fairness, ito na nga ang isa sa mga mas hindi kakomportabling mapa ng Team Liquid. Lower percentage-wise ito kalaban ang Navi, at least this past 2023, nung taon na to. Team Liquid, tignan mo naman ang fracture nila, 57%, kumpara naman doon sa 71% dito. Win percentage ng Navi the past 6-7 months. August 6, tama. So, hinilang mo pa, nag-calendar ka pa. Iniisip ko, pang ilang month na bang August sa taon, di ba? Pang-8. Pang-8. Ay, actually, tama. Oh, in 8 months pala. Joke. Ang galing. Sige nga, ano ang months of the year? June. Sa June nagsimula eh. Sa June ka pa nagsimula. Okay, sige. June. July. January. Okay, back to the start ha. Eto, back to the spawn you go. Goodbye, Nats. Ubos nga eh. And kita mo lang, dahil sa isang round na masyadong ginamit ng Team Liquid ng lahat, dito na nag-swing yung pabor papuntang Navi. 5 out of 6 rounds sa kanila. Ito pa naman sa second half eh, no? I mean, back to back. Nagsasagutan lang naman din sila dito sa second half. First half din naman, to be fair. Ayan, nag-line up pala para kay Saipan. Siyempre, you take those. Baka Navi yan. Magaling ang Navi sa mga bang-bang. Isa, Valorant. Yung iba, di ko nalilista. Kahit hindi bang-bang eh. Actually, totoo. Diba? Household name ang Navi. Pero time out muna dito ang Team Liquid. Sabi ni Coach, sige nga, patingin muna ang notes ng Navi. Ha? Anong notes? Titingnan muna nung... Pa-notes. Notes? Di ba buff yun sa Valorant? Oo. Pwede mong sasabihin niya siguro dito as a coach. Kilala ko yung kapatid ko. Nung bata pa lang. Gusto niyang gawin. Eh, actually, no? Oh. Mag-abang lang. Kaya abangan natin. Nakita mo yun, may nakasulat. Marry me. Sino? Grabe. Kaya yung magpapakasal. Isipin mo, ito yung ano. Dito ako magpapakasal sa VCT Champions. Saka mag-propose. Pwede. Pero pwede rin kasi mahaba yung stage. Dun yung dress. Flowing, di ba? Tapos ang yung ano mo, sino ba yun? Yung parang magsasabi sa'yo, I now pronounce you. Sino ba magandang boses? Si Achilles. Si Achilles, pwede. I now pronounce you. Hindi, si Vin. Para exciting. Ladies and gentlemen! It's para sa iyong married life! Pwede. Pwede lang. Pero ito, babawi mo, pa. may announcer kayo, no? Sa kasal. I mean, that's happened before. Pero Team Liquid, eto na.
Babawi ba sila? Kasi nakita natin yung unang courts na naman ng Hotel California. Nako. Pero mahihirapan mag-gitara dito si Yampi. Puladong-pulado na. And on a dark desert highway, goodbye sa'yo talaga. Siya ang nakadalawa na dito. Navi on the board. That's good stuff. Sige, pero eco-run lang to sa Team Liquid. Naging aggressive sila pero wala sila masyadong nakuha dun. Wala na low HP kasi agad si Yampi. Sa pagsugod pa lang niya dito sa A-main, dami nakaabang yung mga nano swarm, tsaka syempre yung tamaan ng paranoia. Nahirapan tuloy makuha ng champ, makuha ng pwesto. So Navi, naabangan, napaghandaan, at nakasagot din dito sa aggression ng depensa ng Team Liquid. May Viper Spit pero eco round na to. Talagang looking for damage para na makakuha ng ekonomiya para sa sarili nila. Para mas okay yung buy sa sunod na round nila dito sa 22 na palapit. Nats? Sabi, I mean, the Lurk Master himself. Gulat ka na lang, nandiyan pala siya. Bulaga, sabi ni Nats Angel. Ang mahuhuli, nakakupa ka ng rifle. Dahil lang sa pitos na yun, may pagka-doable pa to sa side ng Team Liquid. Good taps from safe. Ito na naman tayo doon sa cross. Nahihirapan ng Navi. Plant muna si Suigetsu though. At may set of time dito ng Navi 3v3. wow. Napa-Viper Spit pa nga si Suigetsu. Kala ko yun lang sasabihin mo, wow! Hindi, I mean, malaking bagay yun para sa Team Liquid. Para dito sa parang huling parte ng half na to, hindi na problemahin yung Viper Spit na yan. Yeah, it's an eco round anyway, so good job already para sa side ng Team Liquid. Pero kaya ba nila i-steal ang round na to sa Navi? Si Nats, syempre, iba ang Kinontra pa? Kinontra! Viper Spit on top of Viper Spit habang paubos na ang oras. Goodbye sa vision advantage sa'yo. Pero kitang-kita natin, Sea of Green, Tito, kita. Sino muna makakita sa isa't isa? So he gets it with the timing. Si Save makakuha na rin ang drive. Save with another one! Gamit ng Sheriff! At si Sined na lang natitira. Paubos ng oras. Kailangan i-spray na to ni Sined. Huli si Nats! Huli rin si Save! Solid na transfer at mga match point na to ng Navi. Muntikan pa nga mabawian dito pero was it really the most arguable thing dito na pwede mo ma-justify? Sige, in hindsight nakakuha sila ng dalawa. May tiwala sila sa isa't isa na kaya nilang i-convert pa yung round na yon. Pero sayang, in a round na hindi pa nga nagana, muntikan pa mapagana. But Navi, sumasagot dito. Rather, Team Liquid sumasagot kung kailan eco pa. Nakakahanap ng paraan para makakuha ng pitas at medyo ma-equalize. And in that case, even get the player count advantage. Pero syempre ang oras, wala na doon. Kaya kailangan mag-stick. Yeah, kailangan talaga. At Navi, eto na ba ang panahon nila para manalo dito sa side na dito against Team Liquid. Map-pick pa naman nila ang Fracture ngayon. At kita natin, nag-rebuy na sila operator. Sige, pipilitin na lang ang lahat. Naka-teleport na dito si Angel though. Cross onto the side for Yampi. May off-range siyang hawak-hawak dyan. Aftershock, nilagan ng teleport. TL though, bantay pa rin dito sa may drop. Mahihirapan sa cross talaga ngayon ang Navi. Ipit na naman si Angel ngayon. Diba na nga dito, ang pit, rather ang orb. Like trade equally dito. 4v3 lamang ang Team Liquid sa depensa. Pwede na nga silang bumawi dito sa round na to. Big pick off kay Yampi. And you can see yung operator niyon. The fact na buhay pa yan. Laking pressure na ngayon para sa Navi. Alam nila dito si Angel, pwede siyang matras kasi may TP nga. Ay, hindi wala na palang TP. Oh, so, pareho medyo mahirapan. May smoke na nga siya. Pa rin siya dito, Kamo. Pero, will that be enough para makapasok sa A site? Alam na alam kung saan siya. Nag-smoke pa nga para doon sa crossbar si Angel. Ipit na pit. Gustong manakit sana pero may Poison Cloud na nakaharang rin para lang sa cross ng Navi. So at least makapwesto dito ang Navi on-site. Pero ito na naman tayo, si Safe talaga. Yung MMDA ng Fracture Bawal tumawid, bawal pumasok dito sa may site. Hirap na naman ngayon ang Navi. At so sige, double pick alongside Angel. Pero yung trade kagad, handa ang TL dyan. 12-10, may match pa rin. Okay, Team Liquid, hindi pa tutumba sa mapa na to. Even though map pick nga to ng Navi, Team Liquid medyo dikit pa nga ang laban. And if you look at the next two maps, ilalaro natin, Bind at yung Split, the map statistics, hindi talaga pabor dito sa Navi. So, Navi, they have to take this map number 1, at least historically, kasi yung mga susunod nga, hindi masyadong pinaka-komportableng pwesto nila. Ito yung map draft nila nung upper bracket sa EMEA. Ito lang, mali lang yung order. Yung Fracture yung huli. So ngayon, pinauna na Navi. Gusto nila nga malaro itong mapa na sabihin sa Team Liquid, handa kami para sa inyo. Pero yung dart niya dyan, nakascan pa rin. So that's big intel sa side ng Navi. Now they know, hindi lang isa kundi dalawa ang nakapwesto dyan sa may arcade side. Hinabantayan ni Redguard though. At dito naman tayo. Konting stall galing sa Team Liquid para lang hanapin ang Navi ngayon. Lockdown nga dito ang Navi para makapasok. But the Hunter's Fury
Pwede yung gamitin para mangontra. Nade on out, snake bite nga, Angel. Alam niyang medyo alanganin to. Paranoia won't really get him in. Pero yung lockdown, tingnan natin. Timing! Nats gets the off timing dito. Hunt is Fury para si Ryan. Pero he still get the pick off. Nahanap natin ngayon at least ng Team Liquid yung ult na yan. And Navi now struggling para makapasok dito sa may site. So Getsu tatawid na naman dito sa tulay para lang makisama-sama dyan kay Zipa like kay Xiao at the very least. But then again, ang hirap pa rin sa Navi eh. Aasa sila sa lurk konti dito ni Sined sa timing niya sana. Binabatayan ni Nats. Ang ganda pa nung decay timing rin dyan. And here we go yet again. TL, nandito lang sa kabilang side. Iniintay kung saan pupwesto ang Navi. Hirap na naman makapasok. Nagiging maze talaga to. And Nats, ang tagapantay talaga ng lahat. Eagle-eyed Nats, 3 na para sa kanya. It's 5v2, hirap pa rin. Nats with 4, si Redgar ang kukuha ng last kill. No ace for you. Pero kita natin, dikit na dikit ang labanan. 12-11 pa nga ngayon. Team Liquid, naidala pa nga sa huling round ng regulasyon dito. Round number 24. At may timeout din naman, to be fair. Dito sila. So pwede lang gamitin kasi kung umabot ng overtime, may magkakatik isang timeout pa rin naman sila. Kadang team. But big anchor round dito para kay Nats. Pang-apat pa nga. Yung tower talagang isinakop niya at walang nakapasok. No, sa kanya yun eh. Oo. This is mine. Kung may SMDC, Nats Development Corporation eh. NDC? Kung may kung may Blue Residence, kung may Berkeley, yun. Nuts. May fracture residences. Grabe ba naman dito si Nuts eh. Siguro napakataas ang renta, napakamahal na walang nakaka-afford, walang nakapasok tuloy. Okay. Walang Gumagawa siya ng village. Oo. Sa kanya na ito lahat. Village? Uy, funny ka. Pwede siya gumawa. Time out muna tuloy Navi. Wala silang makuha Airbnb. BNB? That's you. That's me. Okay, nakisama na naman ako sa'yo. Low-key. Ay, mayan. Yan talaga. Gusto talaga yung logo ng Navi. Kasi para siyang mga letters. Pero magkakadikit lahat. What is it even supposed to be? Navi. Hindi, alam ko. Ay, hindi. Hindi, di ba? I know it's Latin. Diba? Hindi, kasi yung salita. mukha siyang zigzag. Pero yung letters. Yun na yun. Kailangan ba may meaning? Baka yung Team Liquid yun diba? Sa tanong kasi, ba't kabayo? Kabayo ba? Hindi ba Ano tawag sa chess? Knight? Hindi, yung kabayo. Knight! Knight, oh. Hello? Knight nga. Hello? Hindi mo alam ka na chess. Tama. Ang pinaka naisip ko lang kasi, kabayo, kay Poseidon. Pero alam ko may ibang tawag mismo sa parang ganyan mismong parang alam ko sa Greek mythology si Poseidon mahilig sa kabayo tapos yun na yun. Ba yun? Close enough na si Poseidon, sea, water, liquid. Kasi ang nga galing, may diba? Pero feel ko invento ko lang na naman yun eh. Yung sea lion. Uy, so yun. Pero ito na, si Yampi. Gusto sana makakuha ng isa. Zipan though. Take a bit of damage actually. Tumagos din sa Prowler, no? Parang nga medyo na-leg siya doon. Parang yung damage ang nangyari. May showstopper, but dahil nga low HP siya, mas madali tuloy siyang patayin sa ere pag lumipad. So, kailangan na mag-ingat sa pagpasok dito. You have Natus naman, nag-a-anchor naman sa may A site. Madaming papunta sa kanya. Buti na lang, naka-adjust dito ang Team Liquid. So, handa na tuloy ang stun para tulungan siya. Yeah, showstopper out and about! Nalapitan at goodbye sa'yo, Natus! Si Zipan bigla na lang dinikitan. Walang katakas-takas at all. Diyan na naman ang Team Liquid. 2 down, but Yampi still with the trade at the very least. So may laban pa dito ang Team Liquid. Pero mahirap na ang ating retake dahil doon sa operator na hawak-hawak ni Yampi ngayon. Plant goes down. Xiao puts it and sets things up. So he gets to handa pa rin. Tumatawid na dito si Yampi. Per pistol lang ang pag-asa niya. And from this point on, mukhang masalan ito. Good try para sa Redgar. Empty na lang. Kasi this is all Navi from this point on. 13-11. First map goes to them. Medyo nagka-breakdown ang depensa dito ng Team Liquid. And yung simula, solid lang. ngayon, medyo, yun nga, na lumabnaw tuloy ang depensa nila. So, Team Liquid, nakita mo doon, nakalimutan na, bantayan yung Suns, umabante agad, hindi na nagkaroon ng presence of mind na abangan nga ang Suns push sa triple pick nga galing sa A-main, sa may door, and mga oportunidad sana dito ng Team Liquid para bumawi. I mean, it's the best opportunity sa Navi ngayon para i-raise back yung stock na sabihin, hindi lang kami pasang-awa, di ba? Nandito kami may rason at dahil lang, sige, nakapasok sila dahil sa Fnatic, dahil sa extra slot, they still have that power. Alam naman natin, nakikita mo tong Navi squad na to, dati last year,
ang rami panalo sa Champions, ng FTX pa nga sila. Diba yung championship mismo sa Copenhagen ba yun? At Copenhagen. Alam mo naman, kaya may winning ways ang Navi. Kailangan nila ipakita. As of right now, no, I feel like ito yung perfect para sa Navi. Kung on form si Sined, kung on form si Xiao Sugetsu, kung biglang nag-pop off si Angel, ito na yung magiging best chance nila para makakuha ng deep run dito sa Champions. Kailangan nila para lang syempre makakuha ng konting confidence as a team as a whole. Kasi nakita naman natin, they weren't able to win a single series ng Masters Tokyo. Medyo mahirap na ang run nila throughout that EMA LCQ na second shot nga sila, fourth place nga sila dito as EMA. At buti nga, nakapasok pa. But Navi set the pace here dito sa map number 1. In fairness, even though ito isa to sa mga pinakamahinang mapa ng Team Liquid, I mean, statistically, napakababa din compared to the others. They did pretty well. And hindi natin masasabi. Ang ganda ng highlights. Yung ngiting ganyan, alam mong ngiting kapatid yan eh. Tapos yung fade effect pa yun. Tipong galit na galit yung isa, tapos biglang fade na lang. May tawa dun sa kabila. Alam mo, may kapatid ka Dax, diba? Pero, alam mo yung tipong papasok ka lang sa kwarto ng kapatid mo para lang inisin siya. Para diba? lang kulitin siya. Diba? Tipong, yung simangot mo, ang saya ko. hindi pong pagpasok mo nakasara yung pintuan, diba? Tapos iiwan mo lang nakabukas para lang mainis yung kapatid mo. Ay ang nakita natin dito galing sa Liquid at saka Navi. Pero tingnan naman natin kung mas mainis pa dito ang Liquid sa pagbalik ng map number 2 after the break. So tell me why it can't be like this. I just wanna know what I'm gonna miss. So tell me why you don't feel like this. Where did you go? There's no time for this. So tell me Eyes so heavy, I can't explain why. Everything is great, can't force a smile. Bury my head in the deep end. Come up for air, and then it's back in.
Fracture goes over to Navi at nakita nga natin na sobrang saya ng isang kapatid na si Doom Bros at si Emil naman naka-facepalm dyan. Pero yung worry ko sa Team Liquid, yung nakita nga natin sa Fracture, diba? Parang, I don't know if you agree, no? Pero I feel like they got too caught up in how slow they play. Okay, medyo parang hard to explain to, or like hard to kind of paano ba sabihin to, i-compound more on how like Team Liquid was having those difficulties. But I think it comes to two things specifically. Maganda yung start nila nung the first half because they did that slow play. The thing is, ang problema is, if Yampy gets caught, that slow play of them becomes very ineffective. Because the thing is, they have to push together as a team to get that site. The other approach that they did on the first half, at least for, talking about the first half lang muna, is they had to split up and start doing the lurks. We saw how Natus was able to create that pressure, pero once Navi got caught wind of this, mas nag-compress and mas nag-team push na lang ang Team Liquid dito, which at least had some success in some of the rounds, pero hindi siya enough to really counteract Navi, and that's why we saw yung 6-6 na first half. Yeah. Siguro ito na yung time na masasabi kong, oy, yung sinabi pala ni Angel na hindi consistency ang titingnan, baka yun yung pwede maging secret. Because si Zipan, siya yung nag-disrupt nung consistency na yun coming from Team Liquid. And Team Liquid, I wanna say, over-reliant sila dun sa mga set plays at dun sa preparation na meron sila. Kasi kitang-kita mo, sobra yung paniniwala nila dun sa mga set plays sila. They keep doing over and over. Kung hindi man literally the same, meron silang pattern. And this is what also is, piggybacking from what Gasray said. Kapag nawala doon si Yampy, all of a sudden, the head of the snake is gone. Where did the others go? At typically, actually, ang sagot doon is nagdi-default sila to relying on a lurk play na maging successful. Which, gotta have to hand it to Navi. They denied that in specific rounds first half. And then second half naman, ang nangyari sa kanila is tinake advantage nila yung fact na walang sentinel. Right? They play very yung mga key players nila. For example, Xiao, diba? They kept him alive for the longest of time so that he will be able to pop off at the right moment. Yeah. Which, hindi siya nagawa ng Team Liquid specific rounds kapag wala na si Yampy. Nabanggit nyo, di ba, yung head of the snake. Usually kasi sa side ng Navi, si Sinad yun, di ba? Yung parang the first picks with the operator, iconic yung mga plays ni Sinad dyan. Kaso lang di ba, nakita nga natin na yung pressure kay Sinad na relieve ng konti kasi maganda yung pagpasa ng Navi ng momentum, especially in rounds where it was very, very parang maano yung pressure talaga on certain players, di ba? And it was so, nakita nga natin na when it came down to Sinad trying to perform, dahil nga wala yung main pressure sa kanya, he was really calm enough to deliver. Nakikita nga natin, diba, yung mga clutch plays niya as Killjoy being able to hold the site na parang yung mga 1v3s or 1v2s na he was able to pull off. And this is interesting kasi we talked about how, again, supposedly it should be yung mga duelist players, diba? Pero it felt like because of Fracture, because of how yung parang rhythm of the whole map was going, there was so much options actually dito para sa Navi, where in other maps dapat hindi nangyayari sa kanila eh. We were seeing Sugetsu and Xiao create some stellar openings then, and I think it's because of how Wolf mentioned nga na wala silang sentinel dito. So you really do see na pag second half tayo, on high alert palagi ang Team Liquid na parang ang awkward ng pag-peak nila because they have to be a lot more proactive. Kita mo si Yampy when he had the operator, he was trying to play a lot more, again, proactive just to get those picks. Pero napaka-aware dito Navi. Once they get caught the wind of that, they immediately adjust on the fly to punish it and then just get that push onto the site, which again, Team Liquid, kung hindi sila sinwerte with like maybe safe on that really one good round on his breach, hindi nila ma-hold longer yung site eh. Yeah. And I think that nakita yun ng team ng Navi eventually. But then again, hindi natin pwedeng deny Team Liquid really fought hard for this. I think yun nga talaga eh. They came prepared for this. They did their homework. Absolutely. But then, yun nga, nag-over. Alam mo yung sinasabi nila sometimes when you're so prepared against a team at sa mga exam ninyo, pag sobrang prepared kayo, pag biglang may kakaiba ng lumabas, oh my goodness, what do we do? And definitely, that's what Navi did. So sabi mo lang, huwag mag-aral.
Don't quote me on that Sabi nga one. ni Angel, di ba? Consistency is not the way to win, di ba? Yeah. Kuya Wolf, naku kina-call out nyo yung audience natin dito na shoutout pala kay sina Meralco, sina Honey Glaze, na active sa chat. Shoutout din pala sa One Tap na nasa comments din natin. Thank you. Kasi sobrang importante para sa amin na meron naging hangout kasi Yun na nga. mga kasangga namin dito. 4:30 AM ngayon dito sa Is it? ating night shift, mga kaibigan. Please stay with us. Stay with me. Stay with all of us dito. Alam mo, big fan ako ni Yampy and his duelist days. Maganda talaga yung tandem niya before with the previous roster of Team Liquid na he had amazing up-plays on the Jet. Kaso lang parang wala na yung team synergy na kailangan para maging confident siya na sumugod. Ay, sobrang agree ako doon. Lalo na pag sinabi mo about dun sa operator plays, di ba? There was that specific round. Sobrang, yung fundamentally, hindi nila nabantayan yung B main habang nakatingin yung operator nakababa dun sa may arcade. Sobrang crucial mistake nun. May isang operator lang na deny sa kanila just because of that. And the fact na hindi ka nagbibigay ng parang, alam mo yung fundamentals na lang na parang okay, at least yung 6 ng operator ay nawawatch mo. That didn't happen and sobrang economical, grabe yung economy na nawalang economy sa kanila. Yeah, economy damage sa kanila. Exactly. The thing is kasi, again, not having a sentinel talaga puts you in a position where you have to rely on timing and hoping na pangit yung timing ng kalaban. Pero, again, it was a risk that they were willing to take. It was a risk na they were hoping na baka the first half, Team Liquid was gonna garner more rounds, pero hindi. So it really blew up in their face coming that second half. Even though it did look a lot closer than it was, nakita mo yung stats, it was still heavily favoring Na'Vi. Now na papunta tayo sa ating second map, which is going to be Bind, I do have to again mention once more na both of these teams actually have one Bind up against each other. Yung pinaka-recent, it was yung Team Liquid, and the one before that was Na'Vi. Now, interestingly enough, is Na'Vi going to shift up yung kanilang composition? Chamber! Oh, yes! Bumalik na si Yampy sa chamber niya. And Na'Vi. Last time, it was only Sined that plays May as the double duelist. duelist ngayon. Tama. At si Sined and si Zipan ngayon ang magiging 2 prongs dito for Na'Vi. By the way, gusto ko lang i-shoutout yung jersey ng Team Liquid. Salamat pala for pointing this out, Red. Yun yung Star Wars collaboration nila. Yan mo yan na Empire yan. Lalang, fangirl. Team Liquid ang ano. Panalo kayo sa merch. Kaso lang, mananalo ba kayo dito sa Bind? Makikita natin. Okay. When must you have? No, it's a bad Okay, strategy. time na ipasa sa casters bago tumuloy si Azuray. Casters, please take this away from me. Sa totoo lang, gusto ko kontrahin sana ni Black and Blue. Pero kasi pinoint out niya yung parang may Star Wars dun sa gitna. Sabihin ko sana, First Order ata yan, the Empire. Pero hindi, tama si Mika. Magkakamali si Mika sa Star Wars. She can do no May wrong. naalala kong kwento na dati nasa sinihan nung may premiere ng isang Star Wars movie. Si Azuray na sa crowd. Hindi pa siya magkakilala ni Mika Fab. Sabi niya, Azuray, kilala ko yan. Ito si Luke Skywalker. Tapos si Mika nandun din pala sa crowd. Hindi, mali! Seryoso ba to? Siya yung parang taga-lightsaber. Di ba nag-lightsaber? So mali si Azuray. Mali si Azuray. What's new? Yun yung importante. Mali si Azuray. Yung takeaway doon. Totoo actually. Masaya ako pag mali si Azuray. Pero yun naman talaga. Mali rin si Black and Blue. So patas lang naman ang mundo. Pareho lang kami. Ang tanong natin ngayon, mapagiging patas ba ang ating scoreline, di ba? Punta tayo sa Bind. Tapos, ano yung agent na pinili na... Number! Ikaw yun! Oo nga. Gito oras din yun eh. Oo nga eh. Oo nga. Yung mga... Alas ng umaga. Uy! Munti ka nang Wala tumama. nakakita doon. All good. Sabi si Gets. Ang tanong natin dito, Team Liquid. Will the Empire strike back? Tingnan natin kung the return of the Na'Vi. Oo. Pwede rin. Ano movie mapapanood natin ngayon? The thing is, masaya si Black and Blue. Ingat ka pag pinag-uusapan na si Yampy. Oo. Take care. Huwag kang magdadala. Wala namang Sova ang kalaban. If you know, Wala you namang know. sa shock dart. Kung alam nyo ang lore natin dito, alam nyo na. Ay, nako. Starts with a T. And ends with a chamber. Without the CH. Pero speaking of Yampy right now, syempre nakita na natin, mas naging popular na sa Bind eh. Pili ko nga, partida. Uy, yun ang partida sa'yo, boss. Headshot sa ulo. Goodbye sa'yo. One tap, that shot. One tap, Hindi shoutout sa inyo. Shoutout nga kanina, shoutout din natin ulit All dito. the time. Pero ang sight nasa kanila, sinat sa kabang, right click ka sa ulo, at sinundan pa nga
Tingnan mo si Sined, sabi niya, hindi nangyari yun, okay lang sana, pero wala. Na-backstab, na-shot sa likod. Pero, Sabay TP. kaya ang Team Liquid, handa na rin nandito sa may side. Sige, swing but more. Yung Angel with the takedown, magiging 2v4 na nga to. Ito na naman tayo yung Sheriff natin, galing kay Safe. First spikes planted para sa side ng Team Liquid. Okay rin mga rotation dito ng TL ngayon. Navi, anong pa magagawa ni Sugetsu at the Angel? Wala dito ang setup nila sa may site na ito. Asa na lang sa isang smoke. Nilalabas ni Angel. Safe, nandun lang sa may smoke mismo sa may shower. Pero Lams, kinokontrol na rin dito ngayon ng Team Liquid. Ang hirap makapasok sa retake ng Navi. There's a toxic screen. Goodbye sa'yo, Angel. Next on the list, Redgar versus Suigetsu. Sige, 10 HP. Ano pa magagawa mo dito, Suigetsu? Sure na sa'yo! Ang ganda ng shot na yun. Sige nga, pero it's not enough. Classic lang kailangan. TL na to. Low HP na rin kasi. At kung hindi man lamang, hindi man natamaan yun, handa na rin si Soulcast mag-trade dun galing sa Lamps. But the way Team Liquid nakapag-set ng tone dito early, talagang hinuhuli ang Navi. Ang unang pitas pa nga, galing kay Safe na ngayon, nasa duelist nga pala by the way. Kanina nandun siya sa breach. Ngayon, siya naman ang pinaka-unang papasok dito sa attacking side para sa Team Liquid. Siya na nga ang duelist. Siya ang tip of the spear. And siya nga ang nakahanap ng unang pitas kanina. You see Natus as well, yung rat plays niya, Yampi pushing forward. Team Liquid talagang sinasakal dito ang depensa ng Navi with the amount of space na naiagaw nila. Kaya nga, diba? At dahil no, sa pressure ng chamber mismo, bigla na lang may nandun pala, nasa sulok, pwede siya mag-peek muna, pwede rin siya mag-teleport out kung hindi ganun ka-safe yung kanyang contact. So, flash muna dyan! Pero si Safe pa ang nahuli mismo! Yan ang one tap. No, goodbye sa'yo. At yun yung slash yun. Di ba kayo Soulcast yun? Oo. Good job! Oo. And good job na lang sa'yo, pre. Good job na lang. I mean, pang-clear lang naman nung kaliwa yun sa may TP. Sana, pero wala eh. Yung kakampi niya na-clear eh. Ano magagawa mo, boss? Goodbye na lang. Sinad lang natitira dito. Wala siyang stun. So, at least may... pwede man siya tumakbo. Pwede nga siya tumakbo. May paa pa naman siya. Oo nga. Importante. Yung legs niya gumagana. Saka pwede pa siya mag-slide. Hindi kantlang Ed Sheeran dito. Pero tingnan natin kung sino ang makakachempo. Si Yampi na naman ang may pressure dito. Timing lang naman dito ng Team Liquid. Pag EMEA games talaga mabagal ang laro. Hanggang biglang may advantage na. Bigla na lang nandyan si Nats. Makakadalaw pa nga siya. Titira na lang dito si Sugetsu. And it's just such a problem for Navi. Hindi sila maka-anchor na maayos sa site ngayon. Kahit iko round lang to. Well, nag-stack din kasi sila sa may B. Put all their eggs into that basket and the fact na tumumba agad dito si Sinad wala nang kakontra-kontra. Tuloy mabibigay ang Navi. Especially on an ego like this. Tulad ng sinabi mo, especially with Team Liquid na talagang gusto nila i-sure ball yung mga round na to. We saw this kanina dun sa Fracture din na bibili talaga sila ng Phantom, ng Vandal. Kanina nakita natin kay Nats yun sa Fracture. Ngayon si Soulcast naman nagdala para talagang masecure nila ang firepower advantage dito sa mga ego rounds ito para i-sure ball yung mga rounds at Sugetsu. Baka makaisa pa nga siya dito kay Jumpy kasi low HP na. Oo nga eh. Uy, mas mabilis si Yampi dyan. Quick draw. Grabe naman yung what a shot galing kay Yampi. They save pa nga ang Sheriff pupuntang next round. Pero yan, madaming pera. Okay lang, isip mo may Sheriff ka, may Headhunter ka pa. Lahat na lang, pang one tap talaga. Bonus. Kung kumuha pa siya ng orb dito, isa na lang, edi ult na, di ba? So, kung makuha na yung Showers Control, very possible na magka-tour de force dito ang Team Liquid. Sige nga, sabihin mo yung tour de force in a French accent. To the fourth. Wow! Croissant. Well, galing. Baguette. Grabe. Kala ko nag-Thailand ka lang, biglang napunta ka sa France, ah. Oo. Bangkok, France. Diba? Bakit? Ito Pinas ka, may Delhi, France. Yung totoo naman, may French baker, di ba? Oo. Masarap dun. Yung garlic bread. The French cafe. Sa Korea, pre, maraming ganun na kala mo galing France pero yun pala doon lang sa Korea. Poulet Choux, Paris Baguette. Wow. Seryoso yung mga names na yun. Hindi ko gawa-gawa yun. Pero may magagawa ba dito ang Navi ngayon? May mga pa rin na sila. Ito naman tayo, flash for the clear. Angel daw, mahuli na nga doon sa pisulok at ayaw todo to ng TL. Backings muna sila. Chillings na muna dyan. Alam mo na, pag ito ay mga pabor sa mga EU teams natin, di ba? Zipan on the board, Yampi goes down, at para sa Navi, yan ang gusto na mahanap muna. We saw it in Fracture na naka-anchor lang sila, okay na sana sa simula. Well, I mean, yung round na to, siyempre, damang talagang Navi. Bonus nga ng Team Liquid, but... Hindi nakita si ano, ah. Hindi company yun. Hindi nakita si Angel.
kahit kakampi niya. Hindi niya kailangan. Ano niya? Ayun, si Angel. And tinatapatan niya ni Angel dito. The 1, the 2, hindi. Isa lang. Binabati mo masyado, pre. Kala ko. Sinusurubay ko. Assuming ka, dapat kailangan mo gawin sure. Hindi, win-will ko kasi. Manifest. Ang tawag. Ganun ba? Oo. Kanina ako mag-shoutout dahil doon. Sino ba dapat? Sa talon. Okay. Shoutout sa talon. Sa talon esports. Shoutout kay Xiao, kumakapetas siya dito. Timing lang sa tin gun. Mamatay pa si Zipan para dito, Ayan yung timing ni Xiao at biglaan lang kulit ka! Andyan ang Navi pala! Agad-agad. Napitas ka si Redguard at si Nats. Talagang sinagasaan niya dun sa may swing. Spray and pray at sinagot niya ang kanyang dasal. Amen. Oo, amen. Sunday ba? Titigil ko na lang dun. Sunday pa ngayon? Monday na. Ayaw nga pala. Umagang kay ganda na Nagsimula tayo. On the Lord's Day. Monday na talaga. Pero lumakbay tayo, umalis ng bahay ng Sunday. Actually. But, Navi right now, kita mo dito sila nagre-recover, parang pansin natin, kung simula rin ng fracture, good pistol runs para sa side ng Team Liquid, isipin mo, dun sila makakuha ng momentum. Pero Navi, they find the answers, especially doon sa mga kill potential nila along the way. Flash muna dyan though, forcing Navi to back off dito sa Shower. Si Safe na ang nanguna ngayon per Team Liquid. Gagamit ng util para mag-clear ng corners. Dito sila nahihirapan doon sa site mismo. May operator nga pala ang Team Liquid, by the way, dito sa attacking side nila. Doon kay Yampy na nakaabang sa may short. So, kumakuha nila yung control dito sa may puntang A site. At naman, ang depensa dito ng Navi, akala nila fake. Akala nila na B site pupunta. I'm not sure what preempted that reaction considering wala namang noise ginawa ang Team Liquid doon sa may B. Ina-anticipate nila ang wala pala. Oo. At di nyo magiging problema ngayon ng Navi kasi nag-short stack na ngayon ang Team Liquid. Si Sugetsu na lang ang mag-isa dito. Contact muna dyan kay Safe. Alam na ng Team Liquid na may nakatambay pa rin dito sa may backside. Pero alam ba nila kung ilan yan? Trailblazer also for the scout. Pinadala ng Navi galing sa teleporter. So now they'll know. Pwede sila mag-play ng pinch dito. Binibigay ng Navi yung site ngayon sa Team Liquid. At nag-entry na ngayon ang TL dahil dito. Pero may trip nga sila dun sa may flank na dito nga ang kanilang alarm para lang malaman din. Yampy, pwede niyang abangan to. Naka-operator nga siya at si Nats. May magandang timing din dito. So, pag nakapasok sila, pwede niya maigutan. Pwede niya ma-flank. Ito yung na-stun at si Sugetsu makakupang ng isa. Na-stun John si Nats pero hindi naman siya tutuloy pa rin. Si Sinet is makahuli kay Yampy at mukhang Navi ang mga angles. Pero line up muna. Sabi ni Nats, saan yan tatama? Sinet looking to go for the defuse along the way. Pero Nats makakuha ng isa. Siya na lang natitira pero syempre Nats yan. Lalaban pa rin. 1v3. Ayan na yung swing but Sinet's ready for it. And Navi, sige, bigay namin yung sight sa inyo. Okay lang kasi may flank kami at may round dahil doon. Naapa-atras nga siya dahil nga doon sa stun ni Sined na okay na sana yung timing dito ng Team Liquid. Nag-push nga ang Navi pupuntang B site. Nalaman nila na, teka, parang hindi nga ata B kasi nakaabante na sila sa may hookah. Nakadaan na sila sa may sands doon sa may B short tsaka B long at alam nila na talagang A pupunta dito ang Team Liquid. Medyo napatagal tuloy ang kanilang pag-setup dito sa A site at nung nag-retake na tuloy ang Navi, handang-handa sila in a way that Team Liquid weren't. Permanent. Netherlands. Nakita mo yun? Permanent. May ganun palang place. Permanent Netherlands. May ganun palang place sa mundong to. Alam na taga-Netherlands pala yung ano. Baka doon lang yung watch party. Diba? Gusto nila Saan yung Netherlands? Kung may... Sa Nether. Diba sila yung mga Dutch? Oh. So kung dalawa, double Dutch. Oh my God. Okay I can't believe you laughed at that. That was such a bad joke. Ice cream Ay, nako. Ba't hindi tata? Ikaw yung gumawa ng joke. Ay, nako. I mean, sasakay na lang ako. Thank you. Kala ko sa French pala may baget. Dito din pala, isip baget. Utak baget. Oh no, what have I done? Pero sige, 2-2 ang standing natin. At dahil yun, gusto mo ng French, diba? Ito, Tour de Force. Sabi ngayon ni Yampy. Handa pa rin mag-pick sa may backside. Nakapwesto na lang sa sulok ngayon si Sugetsu. Pero nakita yung cap! Nakita kagad yung swag. Pero si Sugetsu, nandito lang na naman. Handa pa rin sa may lamps. Goodbye kay Nats. Nakita rin yung cross ni Yampy. Snake fight na lang aasa dyan. 1 HP na Dream. Still alive pero Zipan. Handa pa rin. And Navi, they're just so prepared. Kahit kung saan man manggaling dito ang Team Liquid. Nakita rin natin kanina sa fracture play. Hirap tuloy ng pwesto dito ng Team Liquid. TP na lang para timing. mga timing. Pero si Angel nakaabang. Goodbye. Boom. Enemy down. Adios. Ayun nga, diba? Bigla na lang. Anong Angel of Death natin.
Handa pa rin doon sa may sulok. Save Sige, na lang. lurk na lang dito si Redgar. See if he can find that damage. Pero wala nang chance dito ang Team Liquid ngayon sa round na ito. This is looking good for Navi. Mukhang pinaghandaan talaga nila yung TL ngayon. Especially sa mapa na alam naman natin, statistically, napakababa din para sa Navi in the past year. Talo sila dito eh. Redgar makakuha ng isa, pero ultimately enough, medyo consolation lang yon. Pagtingnan natin, actually, Navi, Naglaban sila dito. 25% in the past 8 months. Isang L nga nila, 13-11 versus Team Liquid mismo. Oh. At In fairness, yung isang panalo na this year sa mapa na to was against Team Liquid. Oh. Isa to sa mga common na binaban nila eh. Binabalikan. Eh, wala. Permaban ng TL yung Pearl, di ba? Oo. Sabi nila, no thank you for Pearl. Pass. Ayaw nila sa mama ni Jing. Bakit naman? Oo nga. Bait ng Tita Pearl. Bait ba kayo, tita? Yeah, well, timeout muna dito ang Team Liquid. Sup, chat? Sup, chat? Ewan. Gusto sana gawin ng joke, pero huwag Oo, nagpapapansin. Oo. Tapos sasabihin ng mga chat, cringe. Yung kabila, sheesh. Sheesh. Malagay. They are the same person. Sino? They literal. are the same Literal. person. Sila mismo. Parang kinopy-paste lang nila tong split cam, tapos sabi nila, okay na yan. That works. Okay na yan. Isa lang ang coach ng dalawang teams na to. AI pala. Kung nag-time out ang Navi, taga-time out rin ng Team Liquid. Tama. Pareho lang sinasabi. Pareho nga lang sinasabi. Guys, kaya natin to. Pareho sila. Ba't siya hihingi ng Riot Gun Buddy pero wala yung ID mo dun? Ba't si Sinet nandun sa crowd? Ba't niya kailangan ng Gun Buddy? Meron na siya, di Diba? ba? Naglalaro siya nasa crowd pala. Ang galing eh. Audience and player. Grabe na yun. Parang yun yung gusto ko eh. Yung naging from caster to audience, upgrade. Di ba ganun mangyayari nga pag natalo ka as a player? Audience ka Hindi, na. ano ka? Nod yun na lang. Pinapauwi ka actually. Oo, labas sa venue. Goodbye sa'yo. Literal. Sakay sa aeroplano, adios. Nope. Spanish talaga. Kanina French, ngayon Spanish. Sige, adieu. Ay, ikaw Bonjour na lang sa'yo, boss. Kung may Dora, ewan ka lang. May Madeline, di ba? Oh. It's Madeline. May Dora, may Bogart naman yun, di ba? Ito, explorer siya. Oo. Yun ang tunay na Pinoy pride. Pero, sige, Navi, kailangan nila mag-backing kasi ang Team Liquid, nagpadala na showstopper sa simula. Biglang pinahuli pa ni Zipan yan. Nice trade kay Nats, but already a worthwhile kill para sa side ng Navi. Viper split though the problem. Ayun na Trailblazer, naghahanap kung sino man ang nandyan nakapwesto. Redgar na stun up, pero buhay pa rin. Yampi though, timing per Angel, handa pa rin. Mukhang nagulat lang si Yampi. May tao pa pala doon. 4v3 na to. Hirap pa rin ang Navi kasi yung smoke mismo ni Nats ang problema. Taasa na lang sa guiding light. Yung flash mo na makukuha mo kung mali yung pop mismo. But Redgar here at the ready dito lang sa spike. Kailangan pumasok ng Navi as soon as possible. Si Sinet magiging sakripisyo at dahil lang doon para kay Angel makakuha ng 3. 4 pa nga para kay Angel. Pinadala si Sinet at nabuhay ang Navi as a Ayun na result. nga, witness me, bantayan mo ako. At ang Guardian Angel nga dito, nakaabang naka-4 pa nga. 4 na pitas. 4 na round din para sa Navi. Guardian Angel pa kung namatay yung naalagaan mo. Avenger Angel. Oo nga, trinade ka ng Guardian Angel mo, boss. Sabihin ng anghel mo, huwag ka mag-alala, boss. Trade kita. Kita-kits na lang sa heaven, bro. Hindi kita isasalba. Pero, avenge kita. Oo, diba? Okay na yun. Kapwa ka langit. Yung isa, not by choice. Takit sila doon. Well, ito nga sinasabi ko sa'yo eh. Angel is popping off. Ang laking bagay ito sa Navi. Because if you look at the stats, you look at the history, sino ang nahihirapan sa squad nila makakuha ng mga kills? Si Angel now. Yung Angel natin, lumalabas na ang kanyang mga weaponry, diba? Mga pakpak. Hindi pa yun. Alam naman natin na si Angel, siya yung hindi lang Angel, parang team captain din minsan dito ng Navi ata. Kaya leading by example, si Angel parang tutubuan na ng sungay. Demonyo nga, di ba? Pero may smoke muna dyan. Ang guiding light na naman natin. Flash muna para sa confirmation ng Team Liquid dahil lang dito sa presence na naman na dadala ni Angel at ni Xiao. Na-hold nila yung bilang na maigi. Sinedo sees the hand pero wala si Yampi. Buhay pa rin. Kamay niya. Sana para makakuha ng headshot na yan. But still Angel now. Next, ready to fight. Kita na si Sine dyan. There's the Nova Pulse. And well, the really bots rather. Si Angel mag-push pa rin. At look at Navi's active map control. Pinapalagan nila yung TL as much as possible. Cosmic Divide muna dyan. So gets mahihirapan dito sa sulok na to. Daming smoke! Ang daming smoke. Wala akong nakikita pre. Wala makita! Ang daming pader! Nga eh. May Cosmic Divide. May Toxic. May Vipers. Setup ng Cloud. At dahil nandito si Getsu, sige, tawid ka kung matapang. Sino matapang? Nauna lang si Nats, didikitan! Showstopper though! Zipan, please, check mo yung lamps, marami yan.
Hindi lang isa, libre sana pero pinadala sa dalawa. Here comes Zipan but Nats answers back. 2v2 na to at ang Team Liquid nahihirapan makapwesto. Sined instead. The lightning fingers are enough. 5-2 pa nga. Nice comeback. Nice answer rather dito. Galing pa nga sa kanila. At yung depensa na-shut down ng Eco doon. Sige, Nats nakakuha ng isa pupunta dun sa may lamps pero ultimately in the end, wala din nangyari. Ang dalawa galing kay Zaipan dito sa kanyang ultimate. Sabog sila. At si Sined din with the operator. Tsaka yung kanyang overdrive sa bandang dulo. Pinoy Pride nga inilabas. Alam mo na, do you know your stuff about your Kuryente? My Kuryente? Your Kuryente, bro. You pay your bills? You pay your bills. Buti na nahanap ko actually. Pero nahanap ni Yampi ang unang petas. So, TL, ito ang hinahanap nila mismo. Goodbye kay Sined, less active map control, less active presence sa Navi sa mga rotation. Talaga ba? Even though nakakuha silang pitas dito, it hasn't been working out yung operator na to para sa Team Liquid. Nakita naman natin na medyo nahirapan sila pumasok. But now that they've actually found the pick early in the round, baka nga mag-ibang resulta nito. Angel, napaka-on point talaga niya ng buong araw na to. There's no stopping him right now. Ito ang Angel na hinahanap ng marami. And now, Navi, in control perhaps para lang matrade yung kill na yan. They also still have fountain presence. Kaya, back off. Si Angel, nandito lang sa long instead. Viper Spit mga makikita natin. So goodbye sa showers para sa side ng Team Liquid instead. And Navi, mukhang masyadong nag-iinit na dyan si Angel. Nice try, pero dalawa yan. Masyadong naging ambisyoso dahil uminit nga yung kamay. They can still go towards the showers kung mag-TP man sila. Pero yung Viper Spit, binitawa na dito. Seekers on out, B-site, mukhang ikaw commit nga. Full intent naman to. Tatlo na natitira sa side ng Navi. Ayun yung pang Trailblazer. Lahat na lang pinadala. Yung Repolyo, yung Aso, yung mga tao. At ang Navi ngayon ang naghihirap dito sa pagpag-hold ng site mismo. Zipan can't even cross. Puro na lang safe bite. Mahirap tumawid. Si Xiao nandun lang nag-iisa. Wala pang plant dito ang Team Liquid though. At kung matsyempan to ng Navi, perhaps may chance pa nga sila. Safe to win one. It's 4v2 na to, but so he gets to play protector. Here we go yet again. Xiao, magagawa mo may angle. Wide swing, wala pa rin. Here we got the plant now. It's 2v1. Sir Getsu making it 1v1. Yampi versus Sir Getsu. Sino pa manalo? Ito na tayo sa may octagon position. Walang ka-smoke-smoke. Walang ka-setup-setup. At ayan ang peak para lang mamatay. Yampi's ready. And TL's on the board. Bumawi nga. Muntikan pa. Napakadelikado nun si Xiao. Pwede niya pa sanang mapigilan yung plant doon dahil hindi tumama yung unang shot doon galing sa off ni Yampi. Pwede pa niya sanang mapatay na mas maaga din yung planter pero hindi nga nagkataon. That could have turned around. Nakita mo naman Dax na even though nasa kanila yung front side control doon, hindi nila ma-plant agad yung spike. Talagang binabantayan dito at pinipigilang, pinapahirapan ng depensa ng Navi. And in the end, yung shot dito, yung operator nga ni Yampi ay naging malaking factor doon. Kahit hindi tumama yung una, na yung pangalawa, yun yung importante. Alam naman doon nagkakaproblema dito ngayon and still Team Liquid. Meron pa silang laban ngayon. Navi. Pwes na naman. No? Malagi silang gusto maging agresibo, pansin mo. Try sila magkuha ng shower control, kahit sila mag-hookah control at yung TL. Wala lang wala silang sagot masyado unless makapasok sila sa mga angle sa site Counterdog. Kanya-kanyang team. Nako, patay. Patay isa get. Hindi, naka-atras. Kaso medyo nasaktan. Late yung combo Oo nga. Kung medyo mas maaga yung nade doon, hindi. Mali yung string, hindi pang Project L. Ay, yun lang. Medyo hindi niya na-hit confirm. Wow. Minus pala ang kanyang frames. Ngala mo, just frame Oo. Hindi talaga. Hindi pala, hindi. Alam na alam Wow, FGC. Evo. Wow. Uy, nangyari yun Kaya nga, exactly. Pero syempre dito sa Champions, at dito tayo sa Team Liquid na naman. Konting default lang, hintay. Kung sino man ang magpapakita, diba? diba? Ba't ka magla-Las Vegas kung may Los Angeles naman? You've been waiting on that one, haven't you? Hindi, gawa lang yun. Gawa-gawa lang yan. Ito, magagawa pa si Yampi. Abangan. Sa susunod. Angulo? Hindi naman. Hindi siya magulo Chill lang Ayan, gumugulo na rin. Si Sined, nakapwesto na naman doon sa may lamps. Kita natin palaging tinatakpan yon ng Team Liquid. But I digress. Laban na. Angel ang huli ngayon. Showstopper at the ready. Sined looking to back on away. Ipapalabas. Pero kita natin. Side taken dito sa side ng Team Liquid. Viper Spit rin. Dalamay pa ang kanyang setup. At ang hirap na dito para sa side ng Navi. Kita mo yung retake nila. Wala silang ka-angulo to actually find anyone. Tsaka the fact na namatay dito si Angel, wala silang active smoke na pwedeng ibato.
ang wall nakapwesto na dito papuntang B, and you can see si Soigetsu doon nga nag-aabang sa may B. So I don't think Navi are necessarily planning to commit to this. Xiao makakuha ng isa pero napakalayo pa rin yung Soigetsu. They still need to find Natus. Yun yung magiging problema ngayon. So Zipan instead, looking perhaps for any kind of exit potential. Soulcast though, ang panalo pa rin. And as it stands, mukhang mahihirapan dito Navi. Nice play galing kay Xiao, huli si Soulcast at the very least. For 3v3, the op still up and about. Teleport those to Jets play for exits. And here comes Yampy as well. So TL at the very least, nakip pa nila yung op, nakuha nila yung round. At dito natin nakikita sa nahihirapan yung Navi eh. Ano nila yung round na yun na parang hindi talaga maganda yung chance nilang may panalo 4v5. Pero in fairness madaming picks na hanap dito ng Navi dun sa retake nila. E malay natin, buhay nga si Angel, baka iba pa nga nangyari. Soul can spot a shot dun sa kanyang flick. Pero ang importante is ang Team Liquid dito to gain that round para na makuha ang at least equalized half. Malaking bagay yon going dito sa first half nila na attacking side pa naman. So asan na yung Navi watch party? Oo nga, hindi ko nakikita eh. Wala ba dyan? Makawala nga. Pero mga timeout muna tayo dito. 5-4, dikit na naman yung labanan. Nagets ko na, Dax, kung bakit sa coffee shop. Bakit? Kasi yun lang yung bukas ng ganong oras. Anong oras ba sa Netherlands? I don't think you're right. Talaga ba? I think you're wrong. Kasi that sounds like mga 10? Feeling ko mga 10 o'clock dun eh. Tignan natin Sige nga, pa-check. Pa-world clock check. Sige Habang ako yung nag-meetingin ng ating audience, build different. G. Uy, build it. Anong G? Yun yung isang G. 10:51 p.m. Oh, diba? On point. I know the world. Oh, grabe Ito si Mr. Worldwide. Bilog ang mundo, pre. Oh, don't, tama. don't let anyone tell you otherwise. Sigurado ka ba dyan? Oh, 100%. Nakita mo ba? Nakita ko na yung mga picture. Nakakakit ka na ba? Naniniwala ako. Gandupa ka lang eh. No, don't get started. Hindi ako makikinig sa'yo kung sasabihin mo ibang hindi bilog ang mundo. Sigurado ka ba? So, sure na sure. Hindi ba yung mundo ang gitna ng ating universe? Disproven na yun. Matagal na. Back in the day. Testing lang kita. Oh, diba? Back in the day, kala ng lahat. Yung Earth yung gitna. Pero okay lang, ikaw lang ang gitna ng mundo ko. Alam ko na parating eh. You know it. Set up lang yun. Diba? Oo, parang ito, set up lang din. Palagi naman eh. Yun na? Okay na? Yun na yun? Grabe naman yung modus na yun. Set up talaga. Ingat guys, pag tinawagan kayo ha. Huwag kayo maniwala. Huwag kayo maniwala pag may points. Guys, so basta, nalalahanin nyo ang sinasabi ng mga texts. Huwag nyo ibigay ang inyong OTP. Tama. Diba? Pero dahil lang dito, Team Liquid, wala sila mahuhuli at all. Navi instead, kita mo, isang timeout lang, naging iba na ang sagot ng Navi. Play a little bit more passive, play a little bit more safe. Kumagana naman yung mga angles na ganito kanina eh. Team Liquid ngayon. Naubusan ng oras. 45 seconds left and ticking, and wala pa rin silang talagang masyadong control. Medyo na-dodge nga nila yung dog doon, Trailblazer. At dahil doon, akala tuloy ng Navi papuntang A site. So, this timing could work out for Team Liquid. May operator pa rin si Yampy for that post plan. Nagbibigay ng presence kasi Soulcast, yun ang pinakapadala. Yung Trailblazer, yung guiding light, at ito na si Safe. Kala ni Xiao, handa siya doon, pero hindi. Angel Estedo, may long control pa rin. Isa makukuha niya, pero look at Yampy go. Yet again, minamarka dito ng Team Liquid si Angel. Hinuhuli nila gamit ng operator. Spikes down. Advantage dito sa side ng Team Liquid. Yung opa rin ng gusto makakuha ng sino pa man. Ng ganda ng spray daw. Courtesy of Soigetsu. 50 HP lang dito si Yampy. Elbow control kinukuha rin ni Sined. May fast lane siya pwede gamitin. Ayan na. Yung op. Pinadala pero wala pa rin siya makakuha. It's still Sined though. Now with the fast lane. Ayan yung cover na hinahanap dito ng Navi at the very least. Pero mukhang may patience pa nga. Ang hirap dito makapasok ng Navi ngayon. Sined on the board. Sige, 3v3 na nga to. Pero line up. May setup pa dito ang TL. Hindi nila ni-expect na ganito kalayo ngayon ang Team Liquid. Navi with the push instead. Safe already with the swing at the takeout. Sined in the answer though. 2v2. Pero andito na si Redgar. Pili ka na lang Sined kung sino papatay sa'yo. Si Soulcast ang handa dyan. And tied up na naman tayo dito sa series na to. Ganda ng late push ni Redgar doon galing sa B-Long. Kasi dahil nga diba nakakuha ng pitas doon si Angel sa may garden na, to be fair, napatay naman ni Yampy. Pero kung hindi napatay ni Yampy yun, si Redgar, posible pa niyang mapatay yun. That would have been a big pincer dito para sa Team Liquid. And tignan mo din kung saan yung rendezvous ni Yampy doon, which means pwede siyang mag-aggress galing dito sa garden, tapos TP siya. Pag TP niya, babalik siya sa may hookah na naman, which
Gives him a lot of outplay potential dito. Grabe si Coach, kinopya niya yung utility ni Sinet. Fast lane sa Fast IRL. lane, wall up. Oh, diba? Ganun lang yun. May motions. Alam niya yung timing. Pero ito timing everything. Up versus Tour de Force. Sino ang makakuha ng pitas? Si Yampi na naman. Consistency is key. Lamang doon si Yampi dahil siya ang mas malayo sa angulo. Huwag niyo kakalimutan mga kaibigan. Mas malapit sa angulo, mas disadvantage doon. Yan ang totoong peaker's advantage. Wow, tinuturuan. Oh, Kaya ka syempre. mentor eh, Black and Blue. Educational. Hindi nyo ba alam guys, hindi lang mentor si Black and Tumahimik ka Blue na. sa laro. Kung gusto niya maging caster, tanungin nyo lang si Black and Blue. PM is Ano the ka key. ba? Mas nagsimula si Eliza Taylor doon. That's true. Oo. Pero hindi, ikaw pa rin. Siyang The Taylor Project. Ano ba? Vacation siya. Huwag pabayaan mo muna. Nating patrabaho eh. Ikaw dapat ang magtatrabaho ngayon, boss. At kailangan magtrabaho rin dito ng Navi kasi napapawian na sila ng Team Liquid ng todo-todo. Kita natin ngayon. Konting rotation Madami na tayong naman. nakikita. Marami tayong nakikita. Pero syempre, back to 1080p and back to A site we go again. Lamps muna ang hinahawakan niya ni Sugetsu. We've seen this angle para sa side ng Navi. Palagi na lang tinatatan ng utility ng TL as a result. Cross with the flash. Ayan na ang orb ng strike para lang pigilan ngayon ang Team Liquid. Si Safe. Nag-iisa lang dito. Mahihirapan sana ang Team Liquid. But Yampi makes it easy for them. Zipan falls. And it's advantage here para sa side ng TL. Here comes Angel. Pero namarka na naman. Soulcast at the ready. And TL. Ini-expect na lang kung saan nang gagaling ang Navi. Bulaga. Kita ka. And TL now with the lead. Napakalinis ang atake dito ng Team Liquid. And the fact that Yampi, napakadelikado pa niyang kalaban dito with that operator, with that tour de force, especially dito sa attacking side a lot of times dito sa depensa, gusto mong i-challenge yung mga angulo na ganoon pero hindi na magawa dahil nga nakatutok na si Yampi, nakaabang siya at hindi pinabigyan ng pagkakataon dito tuloy ang Navi para kumontra sa mga angulo na ganito. Tamo, gaano kalaking pwesto ang hawak niya doon. The fact niya, kita niya all the way doon sa paglabas galing sa may city, may hirapan ka talaga tumulong doon sa mga naiipit na nag-a-anchor sa site. Ano yun yung pinaka-interesting sa Team Liquid ngayon eh. Puro iba't ibang composition, iba't ibang setup. Nag-adjust talaga para talaga sa VALORANT Champions. At Angel, kanina ka pa nahuhuli sa simula. Add one to the list. Goodbye sa'yo as TL now. Ito yung advantage na hinatap nila. This is so confident sa side ng Team Liquid ah. Puro pitas na kuha nila. Sined, masyado kang ambisyoso, boss. And TL now, suddenly 5v3, hirap na ang Navi makuha ang sagot. Oo, napakalinis ngayon ng Team Liquid. Yung momentum nila talagang rumarampa na. Kita mo si Shaw po kung stress na stress oh. Hindi ba naman hindi? Kailangan niya ng konting zen. Kailangan maging konting Shaolin monk. Nakala ko Shaolong Pao eh. Shaolong Pao? Punaan din tayo po, Pwede rin boss. yun, Xiao Pao. Favorite ka dun yung ano yung Choco. Nakita mo na yun. Hindi ko type. Hindi mo type? Hindi ko. Parang medyo weird. Medyo weird. Ayaw mo yun. Hindi mo. Gusto ko pag Shaolong Bao. Yung ano, yung pork? Asado, sabaw. Yung ano, yung may caviar pa yun. Yung may truffle. Yan syempre alam ka lang, first class ka, Black. Grabe. Ikaw! Hindi kaya. Ikaw! Kung ikaw siya, ikaw din typhoon, ako eh. hanggang ano lang, Master Showman. Gulaman lang. Chao King lang kami dito. Chow fan sana. Chow fan. Pero eto na, sige. I-mix match na natin. Gawa na tayo ang shot dito sa B-side. And well, Sugetsu at least. Patay. Huli si Yampi, but the problem is, tahimik lang dito sa B. May Cosmic Divide at may plant pa nga mangyayari. Timing dito sana ni Xiao at especially ni Zipan. Cosmic Divide, bababa na rin. Pero as soon as that happens, pinoke out lang eh. Wala ka may kita tol kung Navi ka. Team Liquid, handa pa rin. Isa pang stars din setup na naman. Yung elbow, kinokontrol na rin dito ni Xiao. Yung Trailblazer pinadala. But Safe has a strong angle. I-expect pa to ng Navi. Lumaban dito. So Getsu falls to the hand of Redgar. And Nats is still ready for it. Team Liquid, kung ano man angulo gusto gawin ng Navi, sinasugatan ng hindi. Mutiin. Ganda ng post plant dito ng Team Liquid eh. Lahat sila ready to play off the contact of the other. At Nats, look at his stat line right now. 17 and 7 plus 10 ang kanyang KD. At pag yung isa sa mga backline players mo pa, nagiging ganyan, nagiging malaking problema. Pero sa ngayon, problema pa naman to ng panel, hindi namin. Wow! Problema namin. Okay. Wow. Pero akala ko guys na magiging tie ulit yung score na to. Pero mukhang yung Team Liquid are looking very, very comfortable on Vine. Yeah.
Sino sa atin? Ikaw muna. Yeah, for sure. Kasi nakita natin na even when there are yung mga 1v1s na natatalo doon, for example, Yampi, nananalo siya for his team, but eventually, the longer the round goes, parang dun siya pumapabor sa Team Liquid. So parang bumabalik pa rin tayo sa slow approach on the attacker side ng Team Liquid that worked really good for them. Still, ang kagandahan dito, kaya naman nakakuha ng 5 points ang side ng Navi is because they're pretty solid sa pagpapanalo ng kanilang mga duels. Yeah, I will say nilang there is an air of impatience dito from Navi the more that the first half kind of continued, diba? Nakita natin na parang there were some weird picks na ginagawa dito ng Navi that actually got them caught, especially in that last round na nakita natin. So I think because of that, there is that slight bit of advantage dito from Team Liquid. But yeah, Wolf's absolutely right. Maganda yung mga trades nila or yung kanilang duels at the beginning, pero that kind of faded again as we came in a little bit deeper dun sa ating first half. I do have to say though, for the side of Navi, diba? Si Angel is playing so well right now. He always has the right angles, and diba na we were discussing, diba, na parang pagdating sa one-on-one 1v1 niya with Redgar, usually siya yung panalo. Kaso lang, you have a player like Nats now who is coming online dito sa Bind, diba? So parang kung siguro slow play talaga yung para kay Liquid, they said, okay, we'll take it very slow dito yung specialty natin. And we have good players like Nats to be able to do this. And si Safe, even though duelist siya, he's more of a passive duelist din. So actually, tugma yan sa style ng Liquid and Nats. Yeah, and it's a burden para sa Navi ngayon kasi pag nakakuha na ng sight yung Liquid dito, ang hirap talunin yung kanilang post-plant. There's just so much that they can throw in. They have the gravity well, they have some mollies, and ano yung maganda dito sa Liquid, they don't stay in one position. They actually try to make it as dynamic as possible. So you see Navi trying to adjust on the fly, pero nakukulangan sila ng oras to actually retake the site. And even though Liquid is kind of threading the needle a little bit dun sa time nila, they were like pushing into the side with 10 seconds left. Wala pa rin magawa dito yung Navi because of how just clean and pristine yung pag-push dito ng Liquid, really using all the resources to make that happen. I wonder ko though, sa pag-switch natin dito sa half, ano nga ba yung mangyayari with like may double controller setup na kung yung sa side ng Navi, and then they still have the Neon. So how much info denial, parang helpful ba talaga yun o hindi, di ba? Parang you would theorize na okay, on the attackers, surely mas magiging crafty ka kasi yung post-plant mo, pati yung entry mo to site, you can really mix and match yung sources mo ng mapag-denial ng information. But does it actually play good in actuality? Kasi parang rare moments to na parang tatlo yung source ng info denial. I think ano na lang, because it's bind and not fracture anymore. Again, kasi diba, well, wala na oras. So, mamaya ko na lang sabihin pag natapos niya. Sige, mamaya ka na, Asray. Papasa na natin sa ating mga casters. Asray! Tumahimik ka muna, Asray. Grabe ko naman sa kanya. Sabi ko, Asray, hindi ka rito. Gusto mo sabihin point mo? Dito kami. Dito ka. Pistol naman kaya mo yan. Magkwento ka na lang. Sa'yo na sana. Pero si Safe na ang nanguna sa'yo. Mamaya ka na, Asray, kasi goodbye na kagad ang isa dito sa side ng Navi. Pistol looking to get things started. And Yampi, shortly sa isang kamay. Sabi ko, hindi mo pa rin lakaw. Pero sinit, walang katakot-takot, boss. Patay ka pa din. Goodbye sa'yo. Duman na lang si Asray Ay, wala pa pala siya. Wala pa. Hindi, mamaya ka na, Pwede Asray. ka naman duman dito. Kung gusto mo naman. But then again, Navi, that is actually a really good start. Ang ganda ng entry na nagawa ni CNED. Meron silang konting chance para makaplay dito sa may A side kasi hanggang backside pa lang. Hindi pa nga backside actually yung TL Galing sa spawn, nakastack nga sila dyan. Yung spike. Wala pa din. Si Sugetsu kukuha niyan. Oo nga, pero TDM muna. dahil doon, nakahanda na tuloy yung Team Liquid para kumontra bago pa maklan. Well, ayun, si Sinan makuha pa nga sa Nats with the trade, but Shouts on the board, and here we go yet again para sa side ng Navi. 3v1 after everything said, and that 6 HP na lang natitira dito kay Solcas. Kapin talaga. All part of the plan. Bilis pre. Oo nga Kulang na lang konting bars. Uy, partida! Di ba, may mga ibang Pinoy nga na naging dinampot ni Eminem. Ay, oo nga, no? Di ba? Sino yun? Ni Idol? Si Easy Mill. Ayun nga yung isip ko. Like, diba? I just didn't want to say it kasi di ako sure. Oo. It's parang Easy Mill. Oo. Dati, di ba, si Dr. Dre. Tapos pinili ni Eminem. Oo. Tapos pinili si 50 Cent. Ngayon, si Easy Mill naman. So, from Mom Spaghetti, magiging Jolly Spaghetti. Oo, tama. Uy, may tamis yun. Grabe Mga bars. Bida ang saya at bida ka na ba? Solcas dyan! Bulag na bulag, walang makita. Pero sabi ni Angel, kaya kita. Grabe naman yun. Bida ang saya dito. As Navi, mukhang even on the attacking side, pwede pa naman ipagpatuloy ito. Dahil nga sa 6-round streak dito ng Team Liquid, parang nabukhang nawalan sila ng konting hangin. Pero nagkaroon na naman ng buhay dito, especially those opening picks.
mukhang sa attacking side pa nga, pwede mas maging influential kung double control nila. At tulad ng sinasabi ni Wolf kanina. Ilang followers. Hindi ka ba kasi madaming impact. Katulad ng sinasabi ng ating napakagaling na analyst sa panelist na si Siyempre, Wolf kanina. ano ka ba? Number 1 analyst ng Pinas. Oo naman. Top analyst Philippines. Awarded. Team Philippines sa hindi ko alam kung anong laro yun. Basta athlete siya. Basta yun. Basta yun. Basta Wolf yan. At basta ang Team Liquid. Diretso na ang Sugetsu. Gusto mag-out. Pero si Xiao na lang taga-hold. Huli pa dito. Dano sa paint shots. And actually, di ba rifle yun? Hawak ni Xiao. Delikado to sa side ng Navi. Kung biglang mapulot, Ayan, especially Nuts. Oo nga, libre pa naman. Off the paint shells, Nats. Siya pa naman ay napakadelikadong player na mabigyan ng pagkakataong makakapit ng ganyang weapon, ganyang baril pa naman sa Team Liquid. May chance dito kung maipigan nila, kung makakuha pa naman sila ng isang pitas dito sa pagpasok ng Navi. Pwede pa silang bumawi sa round na to mismo. Kailangan protektahan si Nuts versus Nuts ng first contact instead. Nakita na kanya siya ni Seeded. But then again, ang Navi nakakross ng konti. Here we go with the spray. Nuts! Oh! That's transfer on real again! And prepared na prepared. Alam kung saan mga galing. Isang baril lang ang binigay nyo. Yun na tuloy ang may ipahamak sa'yo. Ganda ng off-timing niya doon. Akala nila, aatras na siya after ng contact, pero talagang nag-re-peak pa doon at solo pa niya ang pinatay. Eto na ba? Ang moment ni Nuts na naman. Nakapwesto pa rin doon sa may sulok. Navi, napasive na lang. Grabe, Team Liquid. Naibawi pa nga ang round. Isipin mo yun, ang butterfly effect, Dax. Uy. Sa simpleng namatay lang si Xiao doon. Nakapit niya yung Phantom. Nadampot ni Nats at alam mo, nagawa niya. Isang Phantom lang ang kapit. Isang round ang naipanalo pa. Ano sila? Ninabanan yung anti-eco. Yung Eco Club. Team yun sa ibang region. Pero dahil lang dun, isa lang kailangan ng Team Liquid. Isang tao lang dapat matakot. At syempre, si Nuts yun. Kita mo, kahit may Poison Cloud na papunta sa kanya, wala. Alam niya kung saan magagaling ang Navi. Nakita na niya. And this is just perfect para sa side ng Team Liquid. Dito na mahihirapan na naman ang Navi. At pansin mo, parang pipilitin na lang yung round na to. Alam nila na parang medyo sayang kasi kung hindi pa nila maipanalo yun. They can't let this streak, they can't let this lead na masyadong lumamang dito para sa pabor ng Team Liquid. So, gusto talaga nilang bawian. In fairness, si Xiao lang naman ang walang totoong baril dito. Pero si Zipan, siya pang unang tutumba. Malaking bagay yun. Well, they should give that gun to Xiao now. Ito na nga yung nakita natin, Navi. Forced by dito sa round na ito. Nasiraan sila dun sa anti-eco nila. Ang Team Liquid instead, almost all fully kitted. Si Yampi lang ang nakapistol ngayon. Navi, hirap na hirap sila kung saan sila papalag, kung saan sila pupwesto dahil lang dun. Ikaw ang ikaw Navi rather ngayon, parang syempre mapapangalanin ka. How has this happened? Paano bigla na lang naging ito? Yampi, nasa magandang pwesto dito, may rendezvous pa nga siya para makabackout. Ayan na nga. So naka-atras pa nga dito, may pangalawang pagkakataon. Pero alam na tuloy ng Team Liquid na papuntang B dito ang Navi. Tinanong nga, are you in or out? At sabi ni Yampi dyan, out muna, mamaya ka na. Repick sana daw, yun yung gusto niya maging first contact if ever, pang trade na lang sana. 30 seconds left, paubos na ang oras dito ng Navi. Kailangan nila dumetso dito sa may site. And Angel getting ready. Ayan na naman yung smoke setup. Angel, backing on away. Hirap ang Navi makanavigate at all. Wala sila. Lost in your eyes, lost in the stars. Alam nila na this is going to be a last-ditch effort sa pagpasok dito. May flash pa nga nakabang dito. Sigurin nga nila sino magkakaisa. Xiao din makakuha ng pangalawa dito. Si Saif na lang titira sa may backside pero makuha pa nga dito ang B-site at ang plant may stick pa nga. We've seen this before. Kanina no fracture, diba? Nagawa ng Navi noon, nagawa ng Navi ngayon. At sige, may snake fight pa nga. Sana parang makatulong ni Redcar yung wall bang niyan. Angel still alive though. 3v2 pero padaldo na ang dalawa dito sa side ng Navi. Spike taking now. Kailangan makapwesto na naman ng Team Liquid. Si Nuts, siya ang naging champion kanina doon sa round na yun. Magagawa ba niya muli dito sa round na ito? Snake fight muna doon sa sulok. Walang katao-tao at all. Sined onto the copy instead. At hindi niya chinek. Na-chempohan na timing is Sined. Here comes Sined yet again. Redcar lumalaban pero wala. In the red ngayon ang TL. And Navi recover in this round. Ito naging keyword dito recover. Nakabawi pa. Nasalba pa nila yung round na yun at nakaka-dire pa naman. Swerte din sila, to be fair, na si Yampi, wala masyado siyang baril ng round niya. Naka-ghost lang ata siya dito, tsaka headhunter So, kahit sa malapitan, medyo mahirap ang paglaban niya. Isipin mo kung naka-shotgun siya doon. Kahit shorty, kahit judge man lamang.
edi malaking bagay pa sana yun. And one more kill could have meant the difference for that round. So, Navi, medyo alanganin yung pwesto nila doon, pero at least na-convert at ngayon, ego tuloy ang Team Liquid. Okay lang kung alanganin, basta manalo sa bakbakan, di ba? Yun nga sabi natin, okay lang kahit pasang awa, basta pumasa. Ano okay lang? Anong set play, basta matiming at manalo sa mga combat na ganyan. Yampi, kanina, alam mo, tao pa siya. Combat. Oo, di ba? Tuwa ka pa dun eh. So, isipin mo daw, si Yampi kanina tao, pag teleport niya bangkay na lang. Sayang, sad. Sayang, yun yung tipong sasabihin mo, kala ko ba nakalan na tayo? Ba't namatay pa rin ako kahit nakatipid? Dash ping. Oo nga eh. Pa-check ping po. Fairness, may konting, syempre, MS delay, mga 5 seconds. Ay, 0.5 MS, mga ganun. Hindi kasi buhay ka pa eh. Oo, buhay ka pa tayo. Di mo nga eh. Pero, naman agad-agad ito, sino patay? Yung dalawa. Tay, grabe. Lumaline up dyan at mag-ingat-ingat ka, boss. Pag nandyan na ang Navi, good night na lang sa iyo. Angel moving on forward. Nats though with the taps. 1v3. What? What was that? What? Hello? Nats? Oy! Nagdasal? Check PC, boss. Di yun totoo. Di nangyari yun. Oo. Ibang timeline to. Wala nakita. Wala Pati yung ako. crowd, maririnig mo. Ano yun? 30 seconds left. Gumakar dyan lang. Konting chamba. Konting... Anong chamba? Walang chamba-chamba kung si Nats yan. At sige, kung nagawa ni Nats yun, kaya-kaya niya itong 1v2. Sige na lang. Maniniwala na pa lang. nga yun eh. 22-9. Magiging 24-9 to. Naniniwala na ako. Nats Fan Club Unite per scene. And of course, at si Zipan gusto sana mag-set up ng pwestuhan. Pwede na makakuha ng crossfire kung matimingan na dito. Nats! Inaantay na lang kung may angle isolation sana. But Zipan, checking things out. There's the spray. Nats with 3! Naka-Viper spit pa nga! And it's Seeded with the spray down into the takedown. Natakot dun, Navi. Natakot dun. Pero nanalo pa rin sila. Buti na lang nandun si Seeded para mag-swing agad. Siyempre, medyo mabagal ang galaw mo pag ginamit yung ultimate, pero Nats, one of the most Asa na yan? terrifying players. Show me the shot. Naman to. One! Nahulog, bam! Ano yan? Hindi yan totoo. Hindi yun totoo. Natural lang para kay Nats. Ano yung napanood ko dun? Kahit si Coach eh. It's like, huh? Okay na. Hayop na yan. Baka Nats yan, di ba? At kita mo rin, kahit yung mga action ni kinokopya ng mga coach pareho, si Doom Bros at si Emil eh. Oh. Yun yung Viper Speed. Ganun. Yung galawan. Napakalayo ng pangalan nila eh. Oo nga Yung isa eh. parang Doom Bros. Ito, Isa, Emil. That's my name. Yung isa first name, yung isa IGN. Pero eto na naman tayo, back to the game and back to the site. Si Zipan nangunguna kasama na nga ni Seeded. At yun yung i-power na talaga ng double duelist ng Navi eh. Magandang entry. At ito na tayo. Kung kanina, Hotel California, ngayon, Wonderwall naman ang pinapatugtog dito ni Seeded. Pero abos na naman ang kanyang energy, ang kanyang chords. Ang Seekers na lang ang papadala dito ng Navi. Hindi pa nila napaplant yung spike though kasi alam nila, andyan lang yung Team Liquid sa kabilang side ng wall na ito. Trailblazer, papadala na rin dyan. Navi looking to go for the push. Team Liquid, same case! Showstopper! Hindi namatay! Hindi namatay! Bakit? Mahal siya ni Lord! Mahal ni Lord si Zipan! At si Seeded, shorty lang, sapat na! Malapitan, goodbye sa isa. Next victim, hindi pala. Yampi with the operator. Pero dahil lang doon, dahil buhay pa. Sabi. Si Zipan sa pwestuhan. Peke pala yung showstopper. Ano siya? Gawa sa Divisoria. Kailangan pa ibalik yung fireworks kasi hindi nagpaputok nung New Year. Kala mo, Dragon. Hindi pala. Butike. Kala mo, Dragon, sisiw lang, boss. Pero simple lang to kay Yampi. Nang off, nakakuha pa nga ng Opitas, pero 9 HP, may magagawa ka pa. Wala, eto na naman tayo. Ang moments na buhay pa ang Navi, dun sila naka-snowball. Crucial. Sabi nila, gusto mo makita ng imposible ha. Ito, pinakitaan niya. Buhay na buhay. Ito na nga. No fear. Mukhang malayo naman sa screen niya. Maganda yung sulok. I mean, sa perspective niya, mas believable. Nung nakita natin galing sa showstopper, ako was like, ha? Paano yun nangyari, di ba? Parang just barely nandun sa may parang konting AoE niya. Kala ko, ayun na yun eh. Pero okay na sana dito ang plano ng depensa ng Team Liquid. Hindi lang talaga nakuha yung elbow control. In fairness, tama din naman plano doon ng Navi. Alam nila, mabigat ang retake, 5v5. They have to push forward. Kinuha nila yung elbow.
At in the end, na-convert naman nila ang talagang plano nila dun sa sitwasyon na gano'n. Oh, di ba? Balanse lang to, pre. Balanse lang. Parang ako lang. Nasalba lang. Ganun talaga. Recovery, di ba, is the key. Oo. Ganun. So tuloy ng RF. Sige, mamaya. Umaga, di ba? Oo. Yung timeout, ito na naman tayo yung split cam na isang tao lang. Oo nga eh. Kumuha pa ng split view eh. Team Liquid for the W daw. Oo, kasi water. Daming crowd na paborata sa Team Liquid. Ba't wala ka doon? Nandito ako eh. Tara. Trabaho tayo eh. Tara, NA? Ikaw. Pwede. Di ba ikaw yung... May visa ako actually. May visa na Oo. pabalik-balik. Galing sa ibang bang. Ba't ka nandito? Dito, trabaho muna. Oo. Buti na. Pwede naman. Mika, gusto mo mag-champions? Ayun pala eh, mga champs. Oo nga eh. We, ay dito ka. Kayo are the Tumapa ka na. champions. Doon ka sa suitcase. Sa maleta? Oo. Pwede naman. Ito kasi tempting. Especially na... Ano, ismagil ako? Guys, hindi totoo ang pinag-uusapan namin ni Black and Blue. Walang ka-smuggling dito. At mukhang isa-smuggle na nga ni Pansana, pero yung Boombot ang nagpadala kay Nat sa Impierno instead. So trade na lang for isa pa siya doon. Sige nga, isa. Pero -1 na naman dito ang Navi. Sa gulong to, ang TL pa ang nananalo. Orbital Strike muna papadalin dito ni Angel. Si Save nakakross ng Aren. Ingat siya doon sa mid-tower position daw ni Yampi. Tour de Force, goodbye sa'yo. Huli ka! Pero isa pa, Suigetsu sabi niya, 1v2. Pero ang problema ngayon ng Navi, Team Liquid, pero sila magpulit ng makakuha ng mga baril dito sa may A-site. Sige, plant muna, Suigetsu, bahala ka na dyan. Suigetsu. Siya naman ang titira dito. Clutch kanina, sinubukan ni Nats, pero ngayon, si Suigetsu naman sa 1v2. Mas maganda ang posisyon niya dito kasi siya naman ang attacker. The pressure dito ng oras tumutulong pa, nakakaalalay sa kanya. Uy, maganda yung start doon. Setup ni Redgar. Mapapansin ba nga niya kung saan nakapwesto si Suigetsu dyan? Smoke, mahihirapan, leap of faith. Tiwala na lang Suigetsu sa cross mismo. And there you go, yung dissipate. Kinuha na lahat! Nawala sila sa pagbubuka niya. And Suigetsu with the clutch. Navi, what was that again? Grabe naman dito. Doon sa gulo, nakita naman natin sa may A-site sa mga ganong sitwasyon, mas pabor nga para sa eco. Still good eco dito para naman sa Team Liquid. Pero, as I said, doon sa 1v2 na clutch yun, in comparison sa sitwasyon kung nasaan si Nats kanina, mas pabor talaga to na clutch. Mas madaling i-convert para kay Suigetsu. The fact na siya ang nakaplatang mas maaga, siya ang attacker dito, ang oras sumutulong sa kanya. Malaking bagay yun at na-convert pa nga. Sigurado ka pag si Suigetsu yan, di ba? Oo. Naniwala lang siya doon sa swing niya. Doon sa pag-push mismo. Yampi, anyari sa'yo! Tapak. Anyari sa keyboard niya? Baka masyado nag-strafe dyan. At ito na naman tayo. Naipat na naman si Zipan. Take 2. Pero yung showstopper siyang hawak-hawak instead. Naghahanap kung sino pa pwede. Biktima si Yampi. Malayo naman doon sa fish hours mismo. But seen it on the board. Itong Cosmic Divide. Pwede pagamitin ng Navi para sa kanila. Kahit yung Team Liquid yung setup safe instead with the takedown. Nag-iintay na lang dito sa may 10 for a safe in a second. So gets with the answer. Ang 3v3 na nga to. Pwesto muna sana sa may B-side. Smoke na ang gusto gawin dito ngayon ng Navi. But Soulcast, tambay dito sa may halls. Mukhang may chance dito ang Navi makakuha ng site. Ito na nga. Lahat ng Navi nandito na pupunta sa may B-site. Nakapasok nga si Angel. Those smokes will allow them para pag-safe control dito. So Getsu, yung Viper Spit, malaking Kala ko na-stuck lang sa konting. Tumigil ka dun, ha? Oo nga, kala ko, yung bug, pero hindi, okay lang. Umabot naman sa may city at ngayon, mas mahirapan pa nga sa retake ang Team Liquid na may op. Updated yung client nila, boss. Ano ko ba? LAN na nga, diba? And Yampi, decay nako. Mahirap to. Ayan na nga yung flash. So Getsu has to be careful. Ayaw niya mampitas ngayon. Pero babalik na siya doon sa may smoke. Redgar, what a transfer yet again! So Getsu, sigurado ka pag siya ang nakapwesto dyan. 2v1, Soulcast, wala kang makakasakot. Nandyan si Xiao. And Navi, again and again, the improbable, the impossible, the impeccable. Lahat na lang ng pwede nilang gawin. Grabe naman. Napaka-impressive ni Suigetsu dito. Alam ko, sa team na to, madaming mata syempre kay Zaipan, kay Sined, Masala na Angel, team captain, pero Suigetsu, malaking player, malaking bagay din yan sa itong mga team na pinanggalingan niya. Nanggaling din doon sa may Ascend, di ba, dati, na champions, and napakalaking impact talaga ng naidadala niya dito sa mapa. Yung Suigetsu, napaka-activated dito sa map 2. Kita mo, strict ng Navi kahit sila hindi makapaniwala sa mga pinaggagawa nilang kagaling talaga eh. Alam mo naman maganda yung mga setup pero kakaiba
yung pagtapos nila ng mga rounds na to. Just the timing, sa calls, and honestly, yung mga transfer mismo, just raw mechanics dito sa Na'Vi to make what's already looking good more impressive eh. Babawi na dito ang Na'Vi. Talagang mukhang mas nag-improve sila. Coming from their previous performances, galing sa LCU din, galing sa Masters Tokyo. At nahat na ang kanilang groove. Angel, siya pa magsisimula dito. Redgar nakakuha nga lang ng timing. Gets the one, gets the double para kay Redgar. Nakalinya sila, alam niya! Si Nats rin, sige, dikitan mo ako, Sined! Lalaban ka! Pwesto ko to! At para sa Team Liquid to, 4v2 na bigla ngayon, nasagot na rin ng TL ang pag-entry ng Na'Vi. Mukhang maniniwala na naman ba tayo? Zipan and Suigetsu. Suigetsu daw, tama na ang pag-clutch mo. Mamaya ka na, sabi ni Safe. Zipan na lang natitira, pero ang hirap makatawid dito sa setup ni Nats. Huli na rin daw, at least sa may sulok. 1v3, pero puladong-pulado na dito si Zipan. Sa Team Liquid at the very least, maganda ang hold nila. Kaya ba nila tapusin tong round na to ng mas malinis? They have a Guardian also on the hands of Yampi. But Zipan, 26 HP, isang bala na lang. Goodbye sa'yo. Timing. Saan makahanap ng konting angle. Isolated safe, but no, safe and sound, ready for it. Okay, pasahan dito para sa Na'Vi yung simula eh. Sila ang nakakuha ng unang pitas, but talagang pagbawi dito ng Team Liquid, malaking bagay. Redgar especially. Get the timing dito kay Angel na hindi na-anticipate yung aggression, yung pag-push dito. Rat play galing kay Redgar. And obviously the follow-up kasi alam na niya kung nasa nang galing yung Trailblazer. At those clutch moments that keeps Team Liquid alive. Timeout dito. I think galing sa Na'Vi to. Oh, Na'Vi naman to for sure. O, diba? Oh, Na'Vi timeout. Sabi sa'yo. Diba? Oh, alam ko yun. Mabuti. Ka-text ko si coach eh. Oh, sino? Pareho. Sabay. Isa lang naman Isang sila eh. number lang yun, isang cellphone, diba? Hindi mo kailangan bigyan ng iba. Oh, isang Viber But lang. then again, ito yung naman sinasabi natin sa side ng Na'Vi na maganda yung mga last few runs sila. Pero it kind of amounted to clutch factors eh. Hindi siya ganun ka-sustainable na Team Liquid ngayon na napagana nila yung setup, napagana nila yung mga stop, na ilang beses natin nakita yung pag-contest ni Nats, especially dun sa short. Ngayon, na-hold na rin ng Team Liquid maigi. Well, the fact na Redgar going for that big play, dun talaga nakakabawi dito ang Team Liquid eh. Maybe necessarily yung parang team play nila hasn't been as rugged and as rigid dito kumpara kay Na'Vi. Pero the individual players, yung mga nagagawa nila, doon talaga sila nakakabawi. It's not the most parang reliable way, syempre, para manalo ng mga rounds na to, pero at least nagagawan pa rin nila ng paraan. Malaking bagay yun, but now what do they got? May Showstopper, may Seekers, Soulcast medyo nahihirapan dito sa mapa na to. They really need him to start showing up, especially with the information na pwede niya makuha sa series na to. Yeah, well, we'll see if Na'Vi can finish the job off o kakayanin ba ng Team Liquid ma-recover. Last time nga nagkita tong two teams na to dito sa mapang to, 13-11. Panalo yung TL. Mukhang ganun pa rin yung magiging script kung tumuloy to sa Team Liquid eh. Tignan natin. Safe. Bitaw niya yung angulo. Pag re-peek, baka nandiyan na nga si Saipan, si Ned. Pumunta sa may A site. So, solo lurk dito para kay Saipan. Full contact dito. Baka pwede pa nga, pero They pulled a lot to that Trailblazer, ah. Yun yung iniintay ng Na'Vi. Mawala yung star. Maubusan ng gas dito si Nats at yung jump pick. Muntik pa siya mahuli. At Na'Vi, now they know. Nandun na naman nakapwesto si Nats. And si Redgar rin, handa sa crossfire. So, nakaset up na dito ang Team Liquid. Ayan na nga yung snake bite. Pero tatlawid pa si Sined. Yun tuloy, huli ka ni Redgar dyan. Angel daw with the timing and the spray. Puladan dito si Redgar, pero buhay pa rin. Seekers instead. Ilalabas na dito ng Team Liquid. Nawawala yung Seekers. Eventually, mahanap nga nila. Meron pang short. Meron pang shower. So at the very least, may intel dito ang depensa natin. And Na'Vi struggling yet again to find the timing. Ayan na nga ang Boombot at yung Trailblazer. Zipan in the middle of everything. Angel versus Redgar. Take two dito sa may smoke. Safe on the board. And same angle! Same result! Team Liquid holds. hindi pa rin na-expect doon ni Angel. Nakadaan siya dito sa mga smoke na to na hindi nakahanda, hindi nakaangat yung kanyang barel. Kailangan ready ka sa mga ganong sitwasyon. Hindi yung tipong a-assume mo na lang na klaro. At yun yung nagkakaproblema dito. Ina-assume nila na basta-basta silang makakapasok. Oo nga, guys, narinig nyo yan ha, kay Black and Blue. Huwag kayong assuming. Oo, yun pala eh. Dapat sigurado muna bago pumalag. Tama. Diba?
Wise words from Black and Blue. Oo nga, kung di pa naman sure ball, huwag niyo ituloy. Huwag mo muna mag-commit, di ba? Kasi sabi mo, keep your options open, Hindi gano'n naman ba? sa gano'n. Pero, walang rotate. Madaming gano'n. Pero hindi tayo gano'n. Sige. Iwas sa gano'n, mali yun. Di ba? Advice galing sa ating co-caster ko dito. Per Team Liquid. Yun na natin na advice. Meron silang control ngayon. Iko pa nga dito ang Navi. Hero rifle kay Sugetsu. Gets naman, siya yung nag-clutch. Hero eh. Oo nga, bayani. Last few rounds eh. Tingnan natin kung magpapakita ang gilas dito sa Getsu. Walang nagbibigay ng pagkakataong makahanap ng pitas ang Navi. Yung si Team Liquid playing back. Ayaw nilang magkaroon ng 1v1 angle. Although, medyo alangan dito ang pwesto ni Nats. Pero, the Phantom, yung katapitan, si Nats get absolute value sa mga posisyon na ganito. Yeah, and he's changed it up. Kanina push sa may lamps. Ngayon, nakapwesto na siya dito sa may sulok instead. Safe though by tower also. Magiging malaking tulong nga to. But the flash is perfect. Mukhang may makaka-entry na dito. Pero dikit na naman. So Getsu, di ni-expect yan. Si Nedo, overdrive at the ready. Nakuha nga na isang biktima. Pero ang hirap pa rin kasi dyan pa rin Team Liquid. Doorbell strike, gets a kill. Sige, pero si Angel na lang ang titira. 1v3. At goodbye na lang sa'yo, Angel. Mukhang kaya pa ng Team Liquid to. Worth it ba talaga gamitin dun yung orbital strike? Nakakuha ng isang pitas pero parang sayang lang din eh. Could have been better saved for a better round. 2v4 na yung sitwasyon na yun. Kailangan pa talagang gamitin. I think those type of moments medyo nagiging parang band-aid na lang dito para sa Navi. Imbis na tignan nila yung bigger picture na mas importante pang tipirin yung ult na yun para sa round na mas crucial, which is this next one coming up. Kita mo si Emilio game face. Oo. Ba't mo ginamit yung ult na yun? Sa Team Liquid. Joke lang. Team Sa Liquid. kabila pa. Magkamukha kasi You sila. actually got confused. Nagkamali ka talaga. TL coach yun, boss, kahit magkamukha. Tama. Pero na, face off. Yampi versus Angel. Kasama pa nga dyan si Xiao at Yampi. Buti na lang siya isang chamber. Makaka-out gamit ng teleport. Mag-tamber ka naman. Diba? Tumatumbling lang. I'm out. Umatras. Kahit may kamali, pwedeng ginisip. Wow. Gusto mo ganun? Nangyari niya. Sa tamber. Sweep it under the rug. Hindi nangyari yun. Fake news lang. Pero, yung slash muna. Mahirap dumaan sa may short. Nakapwesto na nga doon. Si Nats, yun nga, Viper Spit eh. Sa kanya na. At least, though, meron dito parang Trailblazer tsaka yung Seekers, which malaking bagay yun para i-clear out tong Trailblazer. Madami pa silang itong Viper Spit rather. May nade pa nga dito si Zaipan. So, pwede pa rin nila isugod to kung kinailangan talaga. Yeah, well, at the very least, ito na nga namin magagaling sa shower. Si Nats mahuli na rin nung Seeker dyan. So at least alam ngayon ng Navi na may tao pa dito. So he gets though with the spray. Nagdadasan na lang kung may matatamaan. Instead though, it's a site being taken by Navi. Nats still in the middle of everything. Behind enemy lines. Nakatambay pa rin. Spikes planted though. At mukhang makaka-retake na nga dito ang TL. Red card nakapwesto pa rin. Pero Sined with a good clear. Trailblazers doesn't see Nats though whatsoever. May i-expect pa ng Navi to. TL, hindi sila makapwesto ng gaano dun sa site. Navi, kinocover nila lahat ng bases. And malaking bagay, kung makakuha ng pitas dito si Yampi. Slowly peeking into the shower, but Suigetsu's ready. Here we go with Sined as well. No matter where, no matter what, nandyan ang Navi para sa'yo. Isa na lang dito si Soulcast. And Navi is just so confident from this point on na sa kanila ng round na to. Ang hirap mag-challenge sa ganung angle na malapitan mo naman para kay Yampi. Naka-operator man lamang dun sa showers and unfortunately dito para sa Team Liquid, even though nasa kanila yung control ng short for the majority of that round, hindi na nagamit yung position na yun para gawing ma-convert rather yung round na yun. They had control of short pero ultimately hindi siya naging important enough or hindi na play off of it para makuha pa nga yung frontside control. First match pa lang ng Champions sa ganito kadikit, ganito kainit. At especially sa dalawang teams na magkakilala doon sa EMEA League pa. Pero this is the pivot point. This is it para sa Navi. Mato 2-0 pa nila yung Team Liquid sa round na ito o lalaban pa rin. Linapas na naman ni Yamping Operator. Yun ang pag-asa ng TL ngayon. Parang hindi naman to VCT Champions eh. Parang EMEA League lang din ata eh. Kasi talagang local lang eh. Oo. Parang nakita na natin to dati ah. Ilang beses naman. Pero kita natin ngayon. End of the year, end of the season tournament, diba? Dito natin makikita sino ang susuot ng corona sa pinakadulo ng taon na ito. Fanatic pa ba o iba na? Makikita natin, Nats though.
Laman natin, champion material from before. Gandang setup na naman ang pwestuhan. Redgar also by the triple box and Navi backing away muna. Nakita na nila ang utility setup dito ng TL. Dami nakaabang dito sa may A site So, pumunta silang B. Doon na nakaabang si Yampi with that operator. He's gonna hold steadfast at mukhang magro-rotate pa nga ang Navi dito. Tingnan natin, yung dadaan sila ng long. May pagkakataong makakuha ng isa dito si Yampi. Yeah, Yampi, he needs to hit the shot. At maganda ang pwestuhan niya para dito. Siyempre, yung rendezvous niya, as soon as he gets one, pwede siya mag-out if ever. But iniiba na Navi yung pwestuhan. Instead, pupunta sila doon sa may hookah. Si Soulcast, thinking twice, feeling yan, masyadong delikado to. And confirms with the flash as well. Trailblazer though, scouting on around. Maganda yung stun ni Yampi. He's not in the AoE. Makiking delikado to. Baka mahuli pa nga si Yampi dyan. Masolkas on the board. Gets too even. Zipper with a trade. Sige, Yampi though. Rendezvous's broken. Kailangan niya mapatama to. Mag-out na lang gamit ng teleporter. And from this point on, Navi, makapwesto na rin dito sa side. Safe instead though. Timing, everything. Smoke's gone, but he's dead as well. Malaking bagay yung ginawa ni Soulcast doon. Nakadalawa at nabuhay pa nga si Yampi, but they're gonna have to retake gamit nga ang operator na mahirap naman din, especially kung hindi maging aggressive dito ang Navi. If Navi play back at pinabayaang makapasok ang Team Liquid, doon pa na pwedeng i-punish yung mga operator na to. Kailangan mag-ingat dito doon ng Navi. Hindi sila dapat mag-overextend dahil sa operator. Nagbabantay na long angle. Instead, aasa na lang TL kay Nats at kay Redgar para makapasok doon sa may side. So he gets it though, playing the timing. There's the flash as well. Nats getting halfway. Mukhang isi-stick na lang dito ng Team Liquid! Kaya nga! Na-covered! At dahil lang doon, nakuha pa na TL! Wala na tong laban na to kasi mag-overtime na tayo! Hindi nila alam na may smoke pala. They thought they could play yung mga late round sa defuse na yon kasi akala nila na may libreng angulo din naman pero hindi na na-check na may smoke pa nga din pala. Nabibuhay pa rin nga pala dito ang kanilang Astra at allowed yung smoke nga na to buy them that time galing kay Redgar and Navi. Binigyan pa ng pagkakataong bumawi dito ang Team Liquid sa overtime. Hindi pa tayo tapos! Hindi pa tayo tapos! Series 1 pa lang! Nag-OT na tayo. Mag-aalmusal na tayo ng OT. Sarap ba? Oh, good morning! Okay lang, masaya ako sa oras na ganito kaysa start the day during the morning itself. Then, again though, kita natin, TL Navi, neck and neck dito sa performance na pinapakita nila. Thing is though, kailangan nila mag-perform na maayos sa Champions at mukhang ang push ng Navi nasagot kagad ng Team Liquid. It's 3v3 after everything is said and done. Scattered sobra ang magiging depensa ngayon ng Navi. And Team Liquid, what's the plan now? Yampi, we've seen the shower control work out para sa side ng TL before. Gagana pa rin yung Trailblazer, pinapadala na lang. At dahil yung Navi nag-gamble para mag-all-in sa B, well, libreng-libre yung A sa TL. Labang dito ang Team Liquid, 3v3. Maging split apart yung defense. Hindi tuloy nila alam kung saan talaga ang Team Liquid. They have to infer now na A side nga pupunta. Spike Plant will confirm yung suspicion nga nila. And madami pang utility dito ang Navi para lumaban. They have those stuns. Nandito pa nga ang paint shells and that's gonna be big dito to hold on sa post plant. It's crawling daw dito naman sa may caves. Babantayan ba yan ni Nats na maayos? He's waiting for the angle. Maganda ang magiging timing dito ni Nats sana. Si Nedo sees him coming at dahil lang to sa swing na yon. Nag-chance pa ang Navi dito. Uy, running around oh. Ang bilis ng paa niya. At yun tuloy, napadala pa niya sa kakampi niya. Look at Navi go. Everywhere and anywhere, palaging may pressure. All the way. Ang Navi, si Ned. What a way to win that fight dito kay Nats na pagkatapos doon, talagang sinugod niya ang short. Walang katakot-takot at talagang lightning fast ang kanyang approach, kanilang approach kamo. Once nagsimula ang unang pitas, tuloy-tuloy na. And Team Liquid hindi nakakontra. Akala ko, mura nakikita natin dito, mainit ang kamay. Doon, mainit ang paa. Ang bilis ng reaction. Ang ganda rin ng mga bunny hop niya. Praktisado eh. Nakakagulo talaga eh. Tipong, uy, may sinid. Magugulat ka na lang. Okay, bilis eh. Kahit si Emil Lainez, natalo tayo nung tumatakbo! Bakit ganun? Na-run and gun. Na-snatch pa nga, but this is it. Navi, back to match point. And what can Team Liquid do? Asa na naman sa pitas sana. Sinedo, naghahanap ng contact. Kasama pa nga niya si Zipan dyan. Double duel setup. Ayan na nga yung Boomba train. Nasaktan po si Safe. Wala talagang safe kung mag-hook ka dyan. Buti na lang, may band-aid si Soulcast. And eto na naman tayo. Pivot point ng depensa natin. Dito sa may long.
Napasnap away na nga si Yampy. Ipit dito yung Team Liquid. No way. At kailangan talaga ni Safe ma-hold tong backside na to. Kung hindi, maiipit dito ang depensa na nakikita ng Team Liquid. Buti na lang, may patience pa rin siya. So kung umount sila, pwede niyang i-timing sana yun. Pero dahil nga nandito pa si Sined, pwede nilang malampasan. He still has yung slide niya dito. At that could allow them para bigla na lang ma-bypass dito ang mga utility ng Team Liquid. Si Yampy, 2 seconds. malapit. He gets the one. Nadink pa nga niya through the wall si Xiao. Yeah, that's so brave galing kay Yampy. Wala pa siyang rendezvous na handa, pero pinush pa rin niya at dahil nandoon, bibigyan siya ng reward. It's still a chance though for Navi unless masagot kagad ni Soulcast. Team Liquid hold down the line. Walang tatawid dito sa may B at hirap na ngayon unless Suigetsu can change things up. There's the pick off towards A, pero nandiyan pa rin si Nats. Kulat ka na lang, may isa pang tao dyan. Papipilitan dito si Zipan at Shao. Kailangan nila mag-push ngayon. Paubos na ang oras. Pero handa pa rin ang Team Liquid. While this happens, yung spike, pinapadala na nga dun sa A. Si Nats, kailangan niya pumili kung saan siya makakontakt. Snake bite into the kill. Well done pa kay Nats. There's the fake. And Zipan will get on the board. Chance now with the plan. Pero here comes Team Liquid. Ayan na si Yampy. At goodbye na lang sa'yo, Navi. Overtime muli tayo. Isa pa nga, hindi pa tayo matatapos dito. Team Liquid with Yampy pushing up forward. Talagang sabi niya, hindi ako maghihintay ng oportunidad. Gagawa ako ng pagkakataong makahanap ng pitas. And he takes it by the helm dito. Gets the one. Damage din dun kay Xiao. At saka yung Navi din, parang medyo na-stuck lang sila dun eh. Naghihintay ng tamang pagkakataong makapasok. But they should take a play out of Yampy's book. Create those opportunities. Don't wait for them. Dikit na naman ang labanan. Ayaw magpatalo ni Nat sobra-sobra. 28 kills, palagi mo na lang aasahan doon sa side. At timing, perfecto talaga niya pag nakukuha niya yung opportunity. So, a chance here para sa type ng Team Liquid. Sila na magiging attacking ngayon. Pero nakita natin yung struggles sila kaninang OT. Nasasagot ng Navi dito sa aggression nila eh. Well, ang overtime na to eh, if there's anything we've learned from this matchup, it's been back and forth. Walang bastang nagpo-pull away ng basta-basta. And if you're Team Liquid right now, you just won that round, you can expect that Navi, they have something planned in store for the defense. Showers control ang kanilang lagyan ng importance dito para sa defense ng Navi. You can see as well here. Big pick-off galing kay Sined. The fact na si Yampy natumba. Ang ganda takes away a lot of the lurk potential. Zaipan gets another here. Ang bagal masyado dito ng Team Liquid. Yun tuloy, nahuhuli sila ng Navi. Here we go again. Wala nakita ng unang stun dito sa pangalawa. Tumama back ni Nats. Makakaback naman siya. And Nats also on the board. So a chance at least para sa side ng Team Liquid mag-reset. Lugi pa rin sa numbers at kita natin si Xiao na lang ang nag-iisa doon sa may B. Nothing super fancy doon sa defense ng Navi. Simply hitting those crucial shots. Yung opening duel kay Sined, especially doon kay Yampy. Starting things off with a pick. And 4v3, nag-iisa dito si Xiao. He does have a guiding light para i-check tong hookah, para i-check tong sands kung may tao ba. But you're gonna find out very soon na dito nga ang Team Liquid nakabang. Kailangan clear yung copy, especially Nat still has snake bites along the way. Kung gamitin man niya, mahalagang laking tulong yan. For Xiao still here, Xiao still waiting! And Xiao will say so long din sa dalawang dyan. Ayan rin si Angel, hinanta na naman yung Team Liquid. Inipit, pinisat, pinatay. What a way to do it as well. Navi, apat pa natira after that round. Full confidence, especially after winning those fights. Team Liquid na ngayon, time out. May time out pa pala. Ika-call nila, may time out. Wala pa nagka-time out dito sa OT pala. May off na nga. We saw it be pulled out by Yampy kanina nung overtime defense nila. Nung pangalawang overtime round. Hindi sila nag-off. But maybe now they feel like it's a time to do it. Hindi naman, hype na si Sined eh. Kanina pa, nice. Hina-hype up yung team. But because of what we've seen from Navi eh, kahit may delikadong lagay, may delikadong sitwasyon, nagkakawa pa rin nila. Oo. And the fact na talagang kinonsolidate nila kung nasaan yung mga positions nila. You saw them dun sa B. Lahat ng players nila nasa may garden. Dun sa may A, karamihan ng players nila nasa showers lang. Really taking control of these pockets of positions na alam nila if they are gonna let the opposing side into the site, at least may pwesto pa rin silang kapit. But hindi nga nangyari yun. Hindi nga nila pinayagan na pasok kasi they won those fights early. Navi, kaya na ba na tapusin to? Lalaban pa ba ang Team Liquid? Kita mo eh, may nagdadala talaga eh. Pag nahihirapan yung isang team, bigla na lang may magka-clutch kanina para sa side ng Navi, si Suigetsu. Tapos yun sa Team Liquid, sasagot si Nats.
Kung sa last round dun si Xiao, may mga rounds na si Yampi mismo sa side ng Team Liquid. Ganun talaga. Timeout rin yung Navi. Timeout din ang Navi. Sabi nung kapatid, gusto ko rin maki-timeout Ako sige. rin. Sabi ni Mama, palaruin mo ako. Sige pagbigyan daw. Oo. Ayan ang hating kapatid. Timeout for timeout. Ako rin. Siyempre, sasagot lang siya. Pang-kontra lang. Pang-inis lang. Saka pang-kapatid. Pero, I mean, if you're Navi right now, anong magagawa mo on this attacking side? Type si Kuya, tinakpan tuloy ng penguin. Masyado kayo nainis. Tinakpan na lang. Hindi tuloy nabigyan ng kanyang moment. Oo eh. Uy, nasa... Go, pag nandun ka. Ay, hindi! You were once! Alam mo na sa Ension, na-camera tayo nun. Oo. So, yun nga tatanungin niya. Like, oh, may bandida pa tayo. Oo nga eh. Hawak. May malaki tayong naos. That was fun. Pero masaya itong labanan na to. Ang Navi, ito na ba ang chance nila? Ilang beses natin nakita struggles pag talaga big moments. Pagdating ng playoffs nung EMEA League, pagdating nung finals ng LCQ, na hindi pa natin nakita yung Navi na napansin natin nung lock-in, di ba? Nung start nung taon na to, kailangan nila makuha yung form na to kung gusto nila makuha yung Hindi panalo. lang din sa team na to, kahit yung team na dati, yung sila pa ni Veran, yung sila pa Scream, di ba? It's always been a plague na sinusundan talaga kung anong man roster ng Team Liquid dito. So, tignan natin, can they rectify those mistakes? Operator out dito, Glass Cannon ang nilabas ng Team Liquid. Team Liquid, you know the stakes here. Sila ang nag-champion ng league naman nila. Or have they been playing like a champion pagdating sa international competition? Results haven't been the best. At si Yampi, mintis. Ang ganda ng swing doon ni Angel. Tinodo na lang. From that point on, alam nila may operator. Mag-iingat na nga lang sila. And they're giving the orb to Angel, ha? Mukhang orbital strike ang gusto kunin ng Navi ngayon. Would have been a pick-off dito para sa Team Liquid. The fact that they know now na may operator, malaking bagay yon. Because Navi, they can adjust yung play nila para kontrahin yung operator na yon. Make sure when they peek, it's fast. Make sure na they smoke off common op angles. They initiate with a flash. Big things dito. Information gathered para sa Navi. Si Xiao, naghahanap kung sino man pwede niya piktahin. Zipan also with the boom bot. Bernat, ang ganda na naman. Patience, key, and will get the kill. Ang boom bot to, babalik for the damage. Si Yampi, nandito naman sa may sulok. Kailangan niya mag-iingat kasi ito na. But Ancient this time, di maswing. Konektado rin. Nats, nandun lang sa kabila. Because of this, Team Liquid, makakukalapsan nila yung kalaban nila. So he gets to those still stats. 1v3, no chance, no way. Tied na naman, OT isa pa. Isa pa na naman dito para sa Team Liquid. Back and forth. It's been defender side win after defender side win. And how long will we go? Wala nang overtime. Dahil ginamit na ng parehong team. So patuloy-tuloy lang tayo dito mga kaibigan. Defensive side naman para sa Navi. No ops out dito na inalabas pang kontra. To be fair, wala silang chamber, wala silang jet. Nobody to really hold that in. Maybe Cned. Dahil komportable naman siya doon. But it's arguably not the most, I guess, optimal dito para sa comp ng Navi. Yung nga, doon sila mahihirapan, di ba? Instead, ano mas maganda para sa kanila? Mag-advance, lumaban ng mas maaga. Especially kung may Neon ka naman na mabilis ang kanyang galawan. Still though, Team Liquid, sila mag-stack na naman papunta dito sa may B. Gusto na itodo na lang tong push na to. If ever Soulcast to, scout around. Hanap muna kung may contact dito sa hookah. We've seen this from Team Liquid. Sigurado dapat ang push, but safe find Cned. So maganda ang naumpisa dito ng Team Liquid. Ingat pa rin though. Kasi may Angel pa naman, nakapwesto. Si Xiao rin, same kind of angle. And look at Xiao go. Finds the first. Maybe Angel can get the second. Ito na nga, nakuha pa rin ng Navi. Back off muna dito sa may sulok. Nasa ilalim ng shop, baka protektahan naman ng kanyang Sky. Nakakampi, but Redgar on the board instead. Xiao not ready for that push. 3v3 na nga to, but Xiao sees one. Xiao with another one. Nakatatlo na nga siya. Si Yampi na lang lumalaban dito. It's 1v2. And yet again, critical moment sa side ng Team Liquid. Kailangan maklatch ni Yampi to. Oh, big pressure dito sa shoulders ni Yampi. He gets him one from that tour de force. He has a rendezvous still available dito para makakuha ng isang fight. Bail on out. He gets the angle, but Saipan nasa shut down. At isa pa na namang defensive side win galing sa Navi. And what a big round play galing kay Xiao. Na-aim punch kagad biglang tumaas yung kanyang aim. And from that point on, Navi again. Kala mo, delikado na dahil sa unang pitas ni Safe, pero hindi pa rin. Re-resbakan kagad ng Navi, sasagutin yung pagkukulang. And we saw it from Angel and Xiao. Asuno, ang bilis o pixel angle, nahuli pa niya kagad yung isa. Tumama pa doon. Xiao dodging and weaving dito sa depensa.
At makita mo si Sined, he knows kung gaano kalaki yung impact ni Xiao. Tinanggal niya! Tinanggal na yung niya yung armrest! Hoy, bayaran mo yung upuan na yan, ha? Mahal niyang secret na Sa'yo pen, na ha? yan! Sige, bilhin mo na! Kala mo, ikaw lang gumagamit yan? Ano yun, di ba? Pag sa department store, fragile, di ba? Lovely to hold, but if broken, we consider it sold. Oo nga, bayad mo na dapat yan. Dahil sinasira mo, pero babalik naman. Hindi sa kanya na yan. Bilhin mo na! Tinanggal mo na! Wala pa nga yung paper. Hindi pa naglalaro si Alex, ha? Baka claim yan. Oo nga eh. Kay Alex naman table. Totoo actually. Baka magkakaroon na tayo ng alam mo makita natin, mataas ng round na to. Deck post chair. Deck post chair. Nawala, bigla tinanggal yung armrest, bes. Pero sige. Bigyan na lang ng monoblock mamaya pag naglaro ulit ang Team Liquid. Kay Sined on the attack naman. Interesting yan, attacking op, nasa neon pa. Ano ang takas mo pag mumintis? Halos wala, di ba? Kung hindi yung slide, kung makapwesto ka man. But Team Liquid, they're ready for the push. Entry dito si Zipan, wala pa rin. Also, Sined! Nilusog yung operator! Pero hindi pala, binigay yung op kay Xiao. Si Angel instead with the kill, pero Team Liquid na naman. Maganda yung anchor, maganda yung hold. And mahihirapan talaga dito ang Navi. Tumagos mismo. There's no way. Pinakover na naman ni Redgar and in Nebula. Shorty in hand. Gusto niya unin yung spike. Tumalon. Lumaban. Pero this is a complete collapse ng Navi. Ano ba nangyayari dito? Back to back rounds dito from either side. Defense pa din ang nananalo. And we can see the attacking side here, I think. Arguably, even though, sige, defense lagi nananalo, I think it's safe to say that Team Liquid have had a better attacking side than Navi. It's been looking more convincing. May mga rounds na pwede sanang manalo ng Team Liquid, pero syempre may big plays ang Navi. Unlike Navi's attacking sides, which just never looked really too convincing. So, pang-limang overtime na natin to. Pang-apat. Pang-lima. Pang-lima ba? Oo. 13, 14, 15. Pang-apat na to. Ba't mali yung bilang ko? Count ko yung 23-24. My bad. Yes. Math is hard. Pero mas mahirap yung attacking side apparently. Mukhang hindi pa rin makatapos ang Navi o Team Liquid sa depensang kinakalaban nila. And here we go yet again. Bind apparently. Defense-sided na talaga. And here we go. Yampi, nandito lang sa may smoke. Si Angel na naman. Ang hilig niya mag-play doon sa may teleporter. Isa pang smoke, isa pang stall. And here we go yet again. Redgar, ingat ka. Yampi, same thing. Ita-tempohan. Ita-timing sana yung double swing. But Angel gets them both. 1v2. Basic lang yan. Xiao rin sigurado sa likod. And from this point on, yung pinch walang mangyayari. It's all up to Nats now. 1v3 na nga to. May nakapwesto sa kabi. May nakapwesto doon sa sulok. At sige, tumagos ka dito, Nats. Wala ka masyadong magagawa. Handa ang Navi sa'yo. Ipit dito si Nats. He maybe fake the drop, pero for sure, alam ng Navi yung posibilidad na yon. Flashes out. Snakebite dun sa ilalim niya. Nakababa ng box, pero Xiao, quick tap around. At yung garden hole dito galing kay Xiao at Angel. Napaka-impeccable. Hindi may pigilan ng Team Liquid maging effective yon. And Navi now, once again, nasa lead na naman. Hindi pa tayo tapos. Tama, parang chess lang yung Oo nga eh. yung rounds. Nagiging chessboard, di ba? Bishop to round 32 or whatever round this is now. Ito naman tayo do. Ang depensa talaga, hindi makahanap ng sugot. Yan, binalik tuloy, pinagalitan. Emil, ayusin mo yung one. Di ba magnetize yung gano'n? Or parang sinaslide? Tinanggal niya yung kalahati eh. See, that's the part that slides. Asa Secret Lab, una ka nun eh. Siyempre, si Asroy parang may dining table ng Secret Lab actually. Mga apat. May parang apat yung Secret Lab niya nakuha over the years. Pero yung collection naman ng rounds na to, tingnan natin kung mapapanalo na rin ng attacking side. Si Sinad na nga diretso na dito. Maganda yung cover tayo sa fast lane. Timingan na lang dito ng Team Liquid. But Zip and Xiao on the board. Ito na ang best shots kayo ng Navi. Yampi though, playing from hookah. Baka ito magiging moment niya. Yampi looking for the timing. Plant muna dyan si Xiao. May stall rin ng Molly. Pero Sinad, hindi siya nag-swing actually sa ini-expect na angle ni Yampi. Instead, hindi pa na-clear to. They don't know. They don't know Yampi's here. Pero nga, they have to expect this at this point. There's a reason na hindi nila i-expose yung sarili na dito sa hookah. That's because they expect that hookah to be positioned. Oh yun! Sined on the board. Redgar with the answer. 3v2. But Redgar making it happen. May pag-asa pa dito ang Team Liquid. 2v2. Asa na lang sa post plant sana. Ayun yung top though. The smoke's there too. Nakita natin Team Liquid's dinig kanina. But this time around, i-deny na ngayon ng Navi. Yampi versus Zipan in a 1v1. Paupos na oras. There's the blast back where hindi na-cancel. Yung defuse na
kalahati, isa pang Sachin, isa pang blast back, at isa pang pitas para sa Navi. But they have done it 2-0 versus Team Liquid. Nakita mo doon si Yampy. Medyo masyado na pa-overthink siya. Kala niya nung una nagpa-plan sila, baka nakaabang. Tapos kala niya nung post-plan, baka may nagpa-flank. Galing sa main short, galing sa likod ng hookah. In the end, dahil masyadong napatagal yung kilos niya, nahuli lang tuloy sila and he wasn't there. Hindi siya handa para tulungin kakampiyan dun sa 2v2. Ito naman yung ini-expect natin, iniintay natin sa Navi, diba? This is the form na nakita natin dun sa lock-in. Ito ang team, nakatalo ng Team Secret sa atin dati. At alam naman natin, diba, magaling sila. Yung core na naging champion last year. Nandito na under the Navi brand. And we struggled for a long while dito sa mga months na napagdaan, Black and Blue. Pero ngayon, okay na. Nag-ascend na rin sila. Diba? Gaya sa dating ascend team nila. No? Pero, I mean, nakita din natin sa round na final na ipanalo dito ng Navi sa overtime, iniba nila yung pacing. Talagang isinugod nila. Every single attacking overtime round nila, slow play. Tapos biglang itong huli, sinugod talaga nila ang B-side. In-overwhelm ang depensa dito ng Team Liquid. Team Liquid, still the same questions. Ang rami nilang ibang linabas ngayon na composition. Rami nilang adjustments. But in the end, mapapatanong ka pa rin yung pagiging champion nila nung EMEA. Hanggang dun lang ba talaga ang highlights ng year nila? Navi knocked them down to the lower bracket sa group nila. And this is really what Navi wanted to do, na masasabi nila, handa kami kung kahit sino man kalaban, and especially against the champions ng league namin. Ito yung una nilang international tournament event win in months, really. Tokyo, they lost both series, tanggal agad. Tapos ngayon, finally, nakakuha na nga ng pagkakataong makakuha din ng isa. So Doom Bros, siya ang panalong kapatid ngayon. Siya ang mahal ni Mama ngayon. Bibigyan ng pasalubong pag-uwi. Mas malaki baon niya. may 100 na bonus allowance, di ba? Wala series na umabot pa tayo ng OT, dumabot pa tayo na ganun kadikit na labanan. And we saw it back and forth. Pagkabayani daw ng Navi, ang laking tulong para sa mga rounds. We saw it, yung mga entry potential ni Sinet at ni Sipan. We saw it also. Soigetsu, round after round, clutch after clutch. Angel had some strong moments at the start of the game. Si Xiao rin, yung hold niya doon sa Kabi talaga, ang laking tulong. But this shot, bam! Hindi yun totoo. Kahit si Coach ano yun? Nangyari yun? Grabe yun. One in a lifetime shot, pero ultimately hindi pa rin napanalo yung round na yun at saka yung mapa, especially as Navi, they were the more sound team, especially on the attacking side. Mas maging effective yung double duelist na gano'n na Raze and Neon. So much utility, such a fast pace he can play. Saka itong flick din ni Soigetsu, he has been so activated ng buong mapa na to. Isipin mo yon sa Team Liquid, nasira mo na yung upuan, hindi pa kayo nanalo. Isang taong buhay, nasisira nyo na. Ang rami kailangan bayaran ni Coach tuloy dahil doon. In the end, yung mga kanyang mga hand gestures, yung mga acting, hindi pa rin sapat eh. Kita mo mas may emotion talaga yung mga coach ngayon. May dadagdag na ang Twitter account, Emil's Chair. Emil's Chair, goodbye sa'yo. Sponsored by Secret Lab. But this is a Navi win through and blue. Umabot pa tayo ng ilang overtime para lang sa panalo na yon. They found the answer though sa attacking side. Nung na-clear na rin nila, hanggang pukpok na lang talaga ang Team Liquid. Well, in the end, ayan, ano ko, Doom Bros stable din. Ay, Emil's stable. Ito, ano naman eh. Hindi kasi right before him, nag-cut dun sa mukha ni Doom Bros eh. Iba yung angle ni Doom Bros. Iba nga. Totoo naman yun. Kala ko ibang camera angle lang. Pero, for the meantime, what a way to come back with a win finally dito para sa Navi in how many months? It's been 3 months, really. Okay lang yan. Kapatid. Diba? Kung biglang mag-transfer tayo ng ganun, palit tayo pangalan pa. Dito ako sa so, diba? Mag-i-fix yung mga wires natin. Pero syempre, masasabi ko na lang, panel ako lang nag-predict na Navi sila panalo. So, pasa na namin sa mga maling tao dyan. Eh di ikaw na. Ikaw na, Dax. O sige, tama ka. Pero, very, very impressive nga ang pinakita ng Navi dito, di ba? Alam mo, di ba, we were discussing sa pre-show, di ba? Yung Navi, napakagaling talaga ng mga players nila. Individually, some of the best players in EMEA. And yung tanong natin, makakabalik ba nila yung success ng dati? And it looks like here, Navi are really gunning for that championship. I'm so happy to see them. Kahit na nag-predict ako ng Team Liquid, I'm so happy to see them in this kind of form. And I guess ito yung mga reservations natin bagay sa Team Liquid, like yun nga, over-reliance or overconfidence.
you definitely saw some sparks of that the entirety of the series. Pero yung nakakagulat dito is the entire series went down the wire dun sa OT kung saan it was a very long like one after the other. Pero natapos lang din siya sa pag-rush ng Navi, which is hindi ko sinasabing nanalo sila dahil sa pag-rush nila, but them identifying na okay, all the chips are down, Team Liquid ang pwede lang nating gawin para matalo sila, rush them. It feels like ang daming cards na play dito ng Navi, you know, and the big adjustments that we were talking about again, na there was a lot of weaknesses na realize agad nila and inspect nila, which is again giving more support for CNED via yung mga pickups ni Zipan. Diba? Because of that, CNED's looking a lot more comfortable. He's able to hit a lot more shots. Pero one of the big factors then na Miko was telling during the halftime, ito na MVP natin, Angel, who was just on fire. Hindi mahanap siya ng Team Liquid at any point, just hiding inside his smokes, hitting the shots, pushing up through longs, hitting the shots. It just creates so much potential dito para sa Navi. And I love how kahit naka-brimstone siya, parang naka-semi-sentinel mode siya. Di ba yung parang yung brimstone niya, parang nag-lurk din eh. Yung parang minsan pag slowly nagpo-push yung Navi sa may A, you'll see actually si Angel, bakit siya nasa B? Yung parang, okay, may nag-iisa na nandiyan na nasa B, parang mirroring what should be like Nat's role on Team Liquid, diba? Exactly. Unfortunately for Team Liquid, ito yung isa sa mga frustration ko bilang fan din ng Team Liquid, na parang nawawala talaga yung momentum nila ever since they did have that win over Fnatic. Pero ayun yung tanong, was that a fluke? Is a prank? We're not sure eh. Kasi parang hindi pa natin nakikita. Again, yung synergy na yan na since lock-in, hinahanap pa natin, wala pa siya. And there were many like fundamental mistakes. So saktong-sakto kasi ito. Medyo nanakawin ko yung insights ni Astra dito. Kasi nag-uusap kami kanina about dun sa very important round, 2v1, nakapag-plant pa yung, it was the Viper. Yes, I forgot the from Navi. Tapos, dalawa pa yung nakalaban niya coming from hookah. Tapos, yung ginawa ng dalawang hookah players, well, particularly yung smoke nun ng Astra was onto CT. Tapos, pati dun sa hookah, yung mabilis na smoke nga natin, like the budget smoke that you're talking si Redgar about. yung That was Redgar. And then, fundamentally, like, nakita mo na kung saan siya na-plant. Technically speaking, there could be two angles only, but you know, yun yung napili nila. Dahil doon nalugi pa sila. So, they kind of shot themselves in the foot many times in this series. Yeah, it feels like Team Liquid are trying to strike with lightning twice, diba, at this point. Pero what is undeniable sa kanila is Nats has been like popping off. So talaga incredibly again talented player. Ang ganda ng mga lurks niya. He's being able to just put himself in situations, in timings na nakaka-multi-kill siya dito against Navi. The only big issue na nga lang is again, I felt like Navi, we talked about this nung Pacific League nga. There are some teams na you understand kung yung problema nila, but it's hard to remedy the situation or find an answer for the situation, solution, diba? Navi has, I think at least with this series, again, statement series pa sa nila, feels like they really have honed in on what they need to get themselves in that next plane of being a better team. And alam mo, parang minsan kasi sa Team Liquid, nafe-feel mo yung mga ibang rounds kasi 50-50. Yung parang it will depend if Nats can manage to get a triple kill or a double kill here and there. Tapos yung pati yung mga plays ng ibang players, diba? Yung parang 50-50 yung nangyayari. Pero on the side of Navi kasi, parang hindi mo mafe-feel na parang they're just relying on luck. Or yung parang tsambahan lang, di ba? Yung napakagaling talaga yung mga individually, yung mga players ng Navi. And overall, once this meshes, you don't feel like they're ever parang walang tapon sa mga rounds, di ba? Yung parang they rarely make mistakes. They're just usually outplayed, which is what happens. Pero ayun nga, this is the result that we're waiting to see. Then again, sobrang close naman no series na, particularly yung second game, di ba? Kahit naman yung first series natin went down the wire. So, first game, sorry. And the second game, sobrang lupit na nung nakita natin like exchange between the teams. So, I think ito naman yung in-expect natin na, di ba? Na the battle between like, quote-unquote, Sister teams. Quote-unquote.
Twins! At tulad nga ng sabi ng mga casters natin, di ba, yung parang si Doom Bros ang paboritong anak for the meantime. For now. Pero hindi pa tapos ang kwento ng Team Liquid. They still do have more chances to come as we proceed with Champions. That was just our first series. Syempre, may second series pa tayo. So don't forget or please support us. Support us 6 a.m. na, guys, by tuning into our stream. It is Valorant_PH on Twitch, Valorant Esports PH on Facebook, and Valorant Esports PH as well on YouTube, guys. And of course, sa mga socials natin, if you cannot tune in to watch the stream, pwede din kayo mag-comment, leave a message or something of support sa mga socials natin. Words of affirmation. Words of affirmation, diba? Pwede naman yan. Val Esports PH on Twitter. Nakita ko may nag-ipamigla. Bago yan. The change of logo. The change. Basta yun, yung nandyan. Yeah. Whatever it's called nowadays. Yung 50-50. Yung 50-50 natin. Val Esports PH on Facebook, Val Esports PH on Instagram, and Valorant Esports PH on TikTok. So guys, samahan nyo kami. Hindi pa tapos ang araw namin kahit na may araw na sa labas. When we come back, we are going into Loud versus DRX. So please, wag kayong aalis. Support us.
Yeah. Yeah. Good morning, Pilipinas! Magandang. Inisip ko nga kung gagawin eh. Wait, Pero, wait lang. I needed it to keep awake, alright? okay. I like the honesty. Okay, the, yes. The most honest panelist now is Azurai. Dumadating na sa point kasi na parang nakailang oras na tayo dito, Ah, di ba? Wala pang absolutely. tulog. So, Yeah. dumadating na sa point na parang okay lang. No holds barred na, di ba? Pero parang no holds barred din ang second series natin For sure. of the day. Good morning, by the way. Loud versus DRX. And syempre, champions to, di ba? Final test na for these two teams. And actually, akala ng lahat na siguro yung dalawang teams na to would be on top of the world at this point, di ba? Yung DRX parang never crowned champions? Question yeah. mark, di ba? Record-breaking, That's 104 win streak. So Loud, cold. technically defending champions pa rin natin ng VALORANT Champions, di ba? Pero ever since they lost to Fnatic, parang hindi na nila nahanap ulit yung momentum nila. Yeah. The thing is,
it feels like ang laki ng difference ng caliber or like landscape from 2022 to 2023. But now that we're looking at DRX na in front of our eyes, sinabi natin to kanina, diba, when we were doing the tier list na DRX, I was mentioning nga about the terminology of spiral. This is a team na if they can't create that quick momentum sa pinakasimula and, you know, keep that rolling, ang laking issue sa kanila na they can't really get that bounce back. And it is so obvious na naglalaro sila nung Pacific LCQ and I think Masters din. Yeah. I think in Masters, di ba, parang there's a lot of like expectations din sa DRX. Siguro kasi din nasa Pacific League tayo mismo. So as a viewer, as a watcher, after ng performance sila dun sa Pacific League, heading into the Masters, you're hoping na okay, sana itong Korean stalwarts natin ay malupit ang ipapakita dun sa Masters, but unfortunately they didn't. So it's mainly because of the fact na parang they got figured out. Alam mo yun. And then of course, it's loud. Nandiyan si Aspas, si Les, Sarak, Tuis. That's of course my favorite kasi ang fluid nung pangalan niya, Kawanzin. Oh, Kawanzin. Kakaiba eh. It rolls off the tongue very nicely. Exactly. Pero ito, hot topic ang Loud ngayon, di ba? Kasi parang alam naman ng karamihan na marami ng yung players dito magiging free agent na after Champions. Malaki yung possibility na yan. Yeah. So, yung question dito is, last ride na ba na ito ng Loud, diba? One more na lang. Yun na lang ba ang natitira for Loud, for this roster? Sa terminology nga ng Kamikaze, ang huling sayaw. Wow. Sa terminology ng what was that? Les Miserables. Wow. Kung ano ba to, one tournament more or one more tournament ba sila? One day more. Sa Pilipinas, ito ang huling El Bimbo na. Ito na ba huling El Bimbo ng Loud? Guys, wala pa kaming tulog, okay? So ibalik na natin kay Stax tsaka kay Kawanzin, diba? Our two initiators here. And alam mo, sa side naman ng DRX, I am very worried about DRX right now. Hindi sila the same ever since natalo sila sa Team Secret, diba? Ganun kalakas ang epekto ng Team Secret. Seryoso, diba? Yun talaga yung big loss nila. Tapos after nun, hindi na sila nakakabalik. There's a lot of pressure right now riding on Stax, especially since siya yung glue that holds DRX together. Compare him to Kawanzin naman, diba? Just looking at the stats, mas papabor ka dun sa player ng Loud because your 190 average ACS kahit initiator ka, like that's actually, kung kukumpara mo sa ibang mga carols, napakataas nun. Yeah. I think one of the biggest issues na, at least going back na lang muna sa players, kasi I think this is where there is a lot of issues that is underlying para sa DRX, is it feels like they are perfectionists of what they already do. Ang problema is, everyone else knows that even if you perfect that, it's not really enough. Kasi, again, it's too obvious kung anong ginagawa dito ng DRX. And then if DRX goes into that spiral once again, they try to do their own thing na lang at nagkakaproblema sila because of that. And what's interesting nga is, Mika mentioned it already, DRX is one of those teams that has almost always reached that top. They've finished 4th in one of the international tournaments. They finished 2nd, I think, during sa lock-in ba yun? Just to kind of note some couple of things. So, alam mo, nandun na yung point eh. Pero the problem is, the more that they show themselves in the limelight, the more that it's obvious na they have that one playstyle, and pag hindi gumana yun, wala na sila. Humahabol na din yung mga ibang teams kasi sa playstyle ng DRX, diba? Masyado na silang mabagal and they haven't been adapting as fast as other teams. Champions and another event on both of your records, so congrats on that. So we're going to get started. DRX, you are higher seed. You will get to choose Team A or Team B. Team B. So Loud, you will be Team A. And then you will start with your first ban. Ban Fracture, your ban. They ban Bind. So Loud, map number 1. Lotus, side on Lotus. Attack, map number 2. They pick Split, side on Split. Attack. Okay, so next set of bans starting with Loud, you have Ascent, Haven, and Pearl. You ban Haven. So your ban, you have Ascent and Pearl.
ban Pearl. And then so map number 3 will be Ascent. And so side on Ascent. Attack. Okay, I'm gonna run through this, make sure we're all set. Loud, you ban Fracture. DRX, you ban Bind. Map number 1 will be Lotus with DRX on attack. Map number 2 is Split with Loud on attack. Next set of bans were Loud with Haven, DRX with Pearl. Makes map number 3 Ascent with Loud on attack. Sounds good? All right, good luck to you both. Yes. So, isa na lang sa gusto kong i-ano dito sa map dito natin is, again, yung napaka-fickle, napaka-frail, fragile na ano dito, na mentality ng DRX. As nilabas pa sa kanila ng Loud, ang Lotus, which is DRX's most avoided map ever. Napakalaki agad ang challenge nila coming into the series. I think by this time, di ba, yung DRX, hype na si Buzz. I feel the energy from here. Salamat sa energy, Buzz. Pero I think na by this time, di ba, yung DRX, siguro naman hindi na sila takot sa Lotus. So I think mahaba na yung preparation nila for this. So hopefully they'll be able to bring this home for Pacific, di ba? Kaso lang, again, Loud looking, I like the quiet confidence kasi from Loud. Yung DRX parang kailangan pa nila itaas yung energy nila, so they're getting very, very hype. Pero nakikita nga natin ang mga good luck stuffed toys ng Loud umabot pa dito sa Los Angeles, sa Lower Antipolo pala. Now, just piggybacking on what you both just said dun sa ating Vito, etong first map being Lotus na hindi din naman ganun ka successful, at least for the side of Loud. But at the same time, pag tinignan mo siya, parang decision-making Loud, much better na laruin natin itong mapa na to that we kinda know versus sa team na hindi talaga nilalaro yung mapa na yun. And ito, kailangan lang talaga malagpasan ng Loud kasi I'm looking at DRX, like the way they played Split, para maalala mo yung mga nangyari nga doon. I think there was also a Team Secret match somewhere out there. Tapos, I think naka 100% win rate sila nung at least sa Pacific League, which is on Split, talking about Split, so at least yun. So, summary ng sinabi ko is, for DRX, in order for them to overcome Loud, just survive the first round. That's the biggest problem kasi Loud is a team that is incredibly resilient, resistant, and unrelenting din sa kanilang aggression. They have some incredible set plays na baka hindi ma-assume dito ng DRX, but that's DRX strength na naman. They are a team that hyper-focuses on certain strats. Kung ganun yung playstyle nila, they are able to download so quickly din. But with such a, parang sabihin to, with just a team kagaya ng Loud that is ever so changing, is it enough yung preparation nila? Pero may pangako dito si Staxa. Sabi niya na if they beat Loud, they can get first seed dito sa group na to. So, spicy nga. Sabi ni Stax yan. Tingnan mo yan? Yeah. Tumingin siya sa camera for approval. Yeah, I mean, DRX, syempre, kahit pa sabihin natin hindi sila ganun successful like on the past, nandyan pa rin yung parang franchise like magiging veteran nila. Interestingly, mirror, no? For one of the few times na magkaka-mirror sa Lotus. Yeah, here's another thing then. Even though sabi na ni Mika na baka nag-adjust na dito ang DRX, they've only played this map once and they lost it hard. So ever since then, they've been banning Lotus non-stop. So again, the couple of weeks of preparation from Tokyo Masters to here, I don't know if it's enough. Malalaman nga natin kung enough nga ba ang preparation ng DRX dito versus Loud. So, Caster, sa inyo na. Uy, thank you tayo sa pana dyan. Pero eto na! Umaga na, meaning nun, Pacific Pride na! Ibig sabihin, yung mga kapwa nating Pinoy, pagkagising, almusal, may kape, may tinapay, may DRX sa laban. Grabe, konting side ng kimchi dyan para may flavor, di ba? At kung manalo naman, mamaya, di ba, baka maging samgyup ka ma. Pero ito ang kwento nga ni Black and Blue sa akin. Almusal, di ba? Eat all you can! Umagang-umaga pa lang. Pero kwento mo nga, di ba?
ang DRX, ang best friends ng Team Secret. Oo nga, Bakit? ang tropa nila yun kasi magkapit-bahay sila. Oh, diba? Sa Korea. So guys, kung gusto nyo ang Vault is 5 Legacy, palitan na natin to Hotel del Luna. That's a K-drama, I think. grabe Para naman. kasi dito na tayo para sa Korea. Well, DRX, ang pagbabawi ng kanilang performance ng Masters Tokyo, on top of the world at one point, both of these two teams. Loud, dating champion. Tignan naman natin kung makakabawi. Lock in, hindi na punta sa kanila. Same with Tokyo. Oo, diba? Muntikan pa nga. But malay natin, ang champions ay mauulit pa nga. Isipin natin, diba? Defending champions ng VALORANT Champions. Ng VALORANT Champions last versus year. ang champions na never na-crown as champions. Tama. Sabi nga ng ating panel, diba? DRX, dati ng Vision Strikers, longest win streak. Ano na pala ng win streak na yan? Wala masyado sa international. Oo nga. Sige, tumagal nga. Pero it was the big one. Yung hindi pa na naipanalo. Early control dito para sa Mound. And yun yung closest, diba? Ang closest ever ng DRX to make it to the final. Sana dun sa lock-in pair na pigil ng Loud just like they're doing so right now. 2-0 na ang Loud versus DRX in terms of their stats, in terms of their matchup. At dito lang sa site na to, hold na talaga ng Loud. Alam ng Loud ang galawan ng DRX at huli kagad ng Loud yan. Basic lang para sa Loud. Simple taps dito sa site na talagang si Les. Rather si Les nga dun sa may si Les site. nga. Talagang wala siyang problema with the ghost. Hindi siya yung talagang nagsaspam, nagpapanic. No. Holding down, alam niya, less is more. Diba? At yun talaga ang tagline ng Loud ngayon. Marami nag-iisip, anyari sa Loud ng Masters Tokyo? Okay naman no Americas. Okay naman no lock-in. Muntik pang manalo sa Fnatic. But nung dating no Masters Tokyo, that was their worst showing in so very long. So babawi ba sila dito sa Champions? Mukhang kailangan nila muna tapatan DRX bago sa lahat. I mean, sabi nga ni Mika, di ba? Even though Loud ang pangalan nila, the quiet composure dito ng Loud sa Wordplay yun. pagsisimula. Oo nga, wordplay yun. Galing talaga. Talagang mapapansin mo. Parang siyang writer para sa company. Oo nga. Parang siyang media. Pwede siya maging creative lead. Pwede rin siya maging team handler. Oo, madaming. Maraming trabaho. Pwede siya maging giraffe. Diba? Pwede siya maging host. Oo. Pwede rin siya maging employee Madami. ng isang company na hindi na natin sasabihin. Oo. Isa lang naman. Oo nga. Isa lang. Isa lang. Oo, may kasama pa siya, di ba? Hindi nga sila one two. Two. On the panel. But, enough is enough. Ang Loud ngayon, magandang map draft nila, honestly. Ito nga, sabi ni Azuray, ang mapa na na-avoid ng DRX hanggang mapilitan sila ng Grand Finals kalaban ng PRX. Natalo sila noon. And right now, what we're seeing, talo rin sila sana dun sa pag-hold sa B-side. But then again, Stax finds an answer. Nice share shot para maging 1v2 na nga ito. Makapulit pa nga rin siya ng Spectre along the way. Pupush niya nga itong city side na to. Si Sadak, baka makita pa siya. Na time nga, na-tsempohan, nakita na rin. Pero DRX, mukhang si Stax na lang natitira dito talaga. Makita niya, Guardian, ang kapit. Never mind. Don't want any of that beef. Spectre siya. So, these closer range angles, kung ma-isolate man niya, those are the ones sa maging mas effective pa nga dito para kay Stax, maging mas pabor. He has the hunt here off the cooldown. At alam naman natin, DRX, diba? Kahit sila, nakikibamos dyan. Stax though, can he get it done? Ang timing niya mismo. Si Toys, tumawid na rin. Si Sadak on the defuse. And Stax gonna push. Where's Sadak knows it's coming? Malapitan, tinapatan ng guard jump. Hold up lang, goodbye na sa'yo. Tumalikod pa nga! Oo nga eh. What's the timing here? Nakita ba niya yung barrel? Baka dumikit si Stax dun sa smoke, tas tumugos tuloy yung dulo ng baril niya ng Spectre. But ang bilis! Ang bilis eh. Parang handang-handa agad eh. May ultra instinct. Mas fast pa sa quick replay nga dyan. So, Asa na yung POV ng ating taga-defuse. Pero ang ganda dito ng hold sana na Loud eh. Sadak. Nakita nga niya, nagumagano pa siya. Left, right, left, right. Naamoy. Ano yung amoy, pre? Sabi niya, amoy stocks. Alam ko yung amoy niyan. Naka-razor. Naka-fiber na mouse. May kiss. Alam mo na. May konting laway pa, diba? Oo. Alam mo na. Halik ng umaga. Marka. Pero ito nga, diba? Lotus, nahirapan dati ang DRX. Ayaw nila laruin and they're still running the same composition na ginamit nila nung Grand Finals. Tinapatan daw ng Loud. Kung pansin mo yung stats, Black and Blue action, hindi ba kapili yung Loud ng comp sa mapa na to eh. So sabi nila, sige na nga, gawin na natin ginawa ng DRX, pero better. So swap out nga sila dito ng comp medyo. It is a mirror, but syempre DRX, sila yung mas komportable in terms of yung mga history of playing this map. No. I mean, this comp. This comp. Yes. Oh, 0 out of 1, tatalo. Oh. Oh, yun na yun. It's history at least kasi si Loud,
di ba, bagong dagdag lang yung ibang pyesa na dito. Ano no, parang ganung usapan na binaban nila palagi especially. Tapos ito pa rin gagamitin nila. It's either nag-ayos ka o wala ka pa ibang plano. And from what I've seen so far, medyo doon sa latter ako. Okay. Okay. Ganun talaga. Paglalaban ko, di ba? Sige. Para sa'yo, ang laban na to. Ang laban na to. Uy, ano ka ba? Taga-side quest lang yun. Oo nga. Hindi naman niya main ano yun. Tapos na yung main quest niya. Okay na, di ba? Tapos na siya. Oo, kahit ano na. Kung ikaw magiging basketball Endgame na star, lang siya. ikaw magiging governor or whatever, lahat na lang lalabanan niya. Pero eto Seaside. na. C-site na talaga ang paglalaban natin dito, DRX. Naka-entry naman, Buzz of course leading the charge. And kita natin, they're back to their usual 5 na no Foxy 9, yung mga oldies but the goodies ng DRX. Tingnan mo yung smoke na binabato dito ng DRX sa may city. So wala na, so never mind. Pero hindi niya talagang hinaharangan yung city entrance. Instead, it flushes them to pull them back para mas may konting space pa pwede makuha dito. But the peak! Si Toys makaka-shutdown. Ang bilis ng reaction dito ng Loud at mukhang sabi nga, di ba ng Loud, babawi tayo dito sa Champions. Loud already 1 and 2, Sadak on the board as well. At mukhang Loud ang handa-handa pa rin. Region nila to. But line up sila para kay Zest. Sadak still with the answer. Zest again, same angle. Nakuha pa ng isa, pero hanggang dun lang siya. Tatlo pa na bonusan pa to ng Loud. Ang ganda naman ng double swing doon. Nakita mo, si Kwanzin and Toys. Double swing doon, papunta sa pillar to check the water side para ma-flush out din nila. At medyo naguluhan tuloy dito ang DRX. If you're DRX, after this round, wouldn't be a bad idea para mag-time out. Ito na nga dapat ang round na yun. May panalo dapat nila, but they just get shut down dito in DRX. On the attacking side especially, for them to lose these rounds early, hindi magandang sign to para sa mapa na to. Yeah, DRX struggling right now. Kitang-kita natin. Hype na! Yung quiet, naging loud. Oh. Grabe. Diba? Tinasan yung volume. Pagdating nila, NA mag-ingay! Ganun. Good morning, Kaya natin Rock and mag-iingay Blue. dito sa may A-main. Never mind, sabi ng DRX, gusto niyo mag-ingay dyan? Sige, dito kami sa kabila. Yeah, Medyo mas tahimik. Diba? Sa Mount Buna dito ang DRX. Nag-iintay kung sino man mag-pick. Pero okay naman ang Loud magbigay ng space na yan. Confident sila sa pag-anchor nila dito. Especially from what we've seen from Les at si Sadak so far. Yung Poison Cloud naman yung harang. Ang DRX, makakroll ba sila ng ibang pwestuhan? Honestly, sobrang standstill ng offense dito ng DRX. Kita natin kahit yung Rubble, kinokontrol pa rin ng Loud. Si Toys lang mag-isa. Medyo may konting lurk dito pamunta sa may B side. You can see si RB naghanap ng maybe opening. Checking if Evie is gonna push on out. Sa pupuntang A naman ang DRX dito. Ang wall nakahanda na. So Toys, getting this information. You can expect the defense dito ng Loud mag-a-adjust soon once na confirm nila ang presence dito ng DRX. Yeah, DRX Rubble muna. Kukunin nila dito. Cover all the angles as much as possible. Pero nag-iingat pa rin sila. So, pwede man tawiran dito ng Loud. And especially, bukas ng pintuan na to, Kuwanzin, kaya man yung maka-isolate ng isang fight. There's the screen though into play. Bawal tumawid kasi si Kuwanzin naman! Ang chumachamba! At kahit walang makikita, 4 pa para sa kanya. Bigay mo na yung ace ko, Kuwanzin. Ubus na ang oras dito ng DRX. Yun na naman, DRX predictable kung saan sila pupunta. They look very shaky ngayon dito ang DRX. Kung may paranoia pala, ba't hindi pa kanina binato? Diba? Kung may dealing naman para kunin yung billing, kung yun pala yung balak nyo, bakit hindi inilabas? Diba? Pick it 1 by 1, bakit hindi? Uy, nako, pinapagalitan na tuloy kayo ni Black and Blue. Hindi naman. Ta-translate na natin yun sa Korean para Siyempre, maintindihan ng DRX. Baka maintindihan. No, hindi. Gagawin mo lang first. Message mo si Jessie Vash. Yun lang. Sasabihin mo, pa-translate naman Si to. Toys, nahanap pa niya si RB. Yeah. Mahirap to para sa side ng DRX. Kala mo, save for next round yung paranoia. Yun pala. Save for the next 2 kills na mamamatay. Yun nga, di ba? Bam! Ngayon ka pa mag-paranoia, na-hold pa ng Kwanzaa ni Angle, nakuha na niya yung value mismo. And DRX knows it. Alam naman nila, they play at a better level than this. Oo nga. I mean, DRX, they've been looking shaky ever since yung Masters Tokyo and... No, I'd dare say, even sabi before nga panel. Yeah. Ever since natalo sila ng Team Secret at ng PRX, doon na talaga ang beginning of the end of DRX. And here we go yet again. Pain shots. Walang katakas-takas si Mako at all. Toys and Aspas on the board. At sige, lalaban dito ang DRX. Willing na makipag-challenge. Stacks on with the kills. Si Zestren makikisama na rin. Reload dito kay Aspas. Medyo delikado. Yun tuloy na punish pa nga. Loud though. Makang masyado silang ambisyoso dyan. Solid punish galing sa side ng DRX. Yan ang hinahanap nila. Yan ang kailangan nila kasi nawawalan silang konting explosive factor. Actually, it's a big thing na wala ang DRX minsan and they will respond like that. Malaking bagay yun. RB off the lurk here.
Oh, this is not a good fight for him Isa anymore. pa? He has one bullet in the chamber. Les will find him. One tap lang naman kailangan ni Les dyan. Shoutout ulit. Pero Loud, eto na, 2v2 pa nga ang palag nito, yung Viper Spit. Dahil nagawa nga ni Zes dyan, may something safety dito ang DRX. Sinagot ng lockdown daw ni Les. And here comes Loud yet again. Mag-stick lang ba dito? Si Zes so far trying to keep the Viper Spit up. Makakatakos nga siya into 3 if ever. Para lang hindi ma-detain. So maganda ang posisyon dito ng DRX para lumaban na naman. Sadak to pushing Les though nang sumasakit na nga ang decay. Zes with the top trying to go for the fade away. Ito na ang spray down into the takedown. Ang DRX ngayon maganda ang pwestuhan para manalo ng That's round. around. And they will get it. Mukhang lalaban nga ang Pacific Pride natin. They take the round dito sa Eagle State pa naman. DRX, huwag natin kakalimutan na they're a team that habang tumatagal ang laban, mas gumagaling din sila, mas nakakapag-adjust, mas nababasa nila. Although, it's a two-way street, DRX. We've talked about that lack of explosive factor. Kailangan nila yun kasi medyo mas nagiging readable tuloy ang DRX. Natuto na ang buong mundo. Paano kalabanin tong team na to? At yan ang isang bagay na hindi pwedeng pabasta-bastang pabayaang mangyari. So DRX, to come back with a round like that, subvert expectations of Loud, malaking bagay. Oo, diba? Kahit sa huli book, on sale na ang libro ng DRX. Oo. How to play Valorant by DRX. Basang-basa. At kailangan nila magsulat ng sequel dyan. Still, DRX. Sige, nakakuha na nga isang round. May mga baril nga sila, pero nahihirapan sila maka-play ng entry pag naka-anchor down ang Loud. And speaking of, si Les naman ang magiging threat. Mukhang ang palag dito ng DRX. Nightfall into the entry. Galing kay Buzz. At kung fly niya may clear, sisiraan muna yung turret. Sadak though does get the tick gamit ng snake bite. Muntik pa. Mamatay doon sa vulnerable mismo. Or rather, mapikan ng ganun. Per Prowler into play. Stacks with the kill. Yan ang hinahanap natin. DRX. Zes with the spray down also. Mukhang nasa site na nga sila. Tama, ayan yung take na kailangan na gawin, di ba? Yung tipong magugulat na lang dito ang Loud Mako. Big pick dito kay Kwanzin. Shut down talaga yung flank potential. Galing dun sa door. Forces the re-rotate galing kay Aspas. May ultimate nga siya. Pero 5v3, lamang pa din ng DRX. Patience muna dyan. Loud already with the push. Stacks though at the ready. And Toys will find the answer. Puladong-palado na si Saxton. Si Buzz na lang ang nag-iintay. Hindi na clear dyan ni Aspas. Cool fight sa'yo! At ito na si Buzz na naman! Stings like a bee and gets the 3. To infinity and beyond para kay Buzz. All the way, hindi na clear to save the day. And DRX sumasagot, bumabawi, nagpapakita na hindi pa sila magpapatumba ng basta-basta. Yeah, Buzz is waiting. Intay lang, di ba? Alam naman natin. Oo, Korean tama. marunong mag-intay. Kalmado lang. Ito na, bumabawi na ang DRX. Back to form. Grabe mga watch party. Siguro kaninang umaga pa yun. Ba't may grass? Ba't may grass sa loob? Ba't may Bakit fake? hindi? Ba't may fake Malam grass mo may sila? minigolf. Ba't Diba? may minigolf na sa Malay mo. watch party? Problema mo sa Grabe minigolf nila. Natanong ko lang, ba't ganun yung setup, diba? Maganda naman. Pero tanong ko lang, ba't may grass, diba? Ba't may damo? Para daw, kahit anong na Valorant, touch grass pa din. Oh, natural. Eto na, natural lang kay Aspas. Slam dunk dyan si Buzz. Both by sa'yo. At bigla na lang, umpisa pa lang. Ito na ang Loud. Makakuha nga ng isa. They take control of pass mount. So from this point on, mukhang pivot na dito ang DRX papunta sa may A. Natambay na ngayon si Sadak dun sa may puno. Pero yung Prowler ang maka-flash out pa nga sa kanya. Medyo delikado to. Pero ang DRX, sobrang wary. Sobrang nahihirapan para mag-push. And look at the angles yet again by Loud. Handa pa rin sila sa push ng DRX. Yeah, so, ito na, nakapag-set na tuloy ang Loud. Zes gets the one. Kailangan pa nila kumuha ng konting control dito. Backside, nasa kapit pa din ng Loud. Nightfall into play also. Mukhang ito na ang push kaya ng Loud onto the site. Hindi na masyadong na-clear yung main though. Loud now trying to go for the contact. Pero ito na ang lockdown na ilalabas ng DRX. Pipilitin pa to ng Loud. Gusto nila mag-push na naman. Pero Stacks is at the ready. Yan ang iintay dito na DRX. Sige yan! Lumapit ka pa! Lalaban si Stacks dyan no matter what. Tapos ang boxing. Ito na. Isa pa kaya ang mga knockout ngayon. Zesto, the smoke fades on away. At si Les ang makakuha sa kanya. 3v2 na nga. Pero nahihirapan pa rin ang Loud. At mukhang mapapasave pa nga ang Loud ngayon. Wala nang oras. No chance, no time. That's the round dito para sa DRX. And what a way to do it as well. Calm, steady, pero sigurado dito para sa DRX sa pagbawi nila. You can see them really slowing down that pace. Maganda yung wall ni Zest. Allows them para kunin yung mount control, baba ng wall, angat ng orb dun sa may stairs, and they can continue that pressure. So,
malaking bagay ito. At alam nila, hindi nila kailangan mag-overstep, hindi nila kailangan mag-overextend. Kahit front sight lang ang hawak nila, they're looking to play that post plant with the lockdown sa may mound. Yeah, this is looking good para sa side ng DRX. Ngayon, nakikita na natin yung mga plays nila, yung mga setup nila, and paano nila nadadala yung Loud sa gusto nilang mangyari. Tsaka, tingnan mo naman yung tiwala nila kay Stax, diba? Iiwan lang nila doon na mag-isa para gumawa ng gulo, para maging isang punto na kailangan i-clear lang man lamang dito ng Loud. And even if he doesn't get a kill there, even if he dies, the mere fact na yung presence niya nandun to buy more time, they have to clear him out. That's a big thing here dito para sa DRX post-planted. Everything napaka-calculated. Yung GOAT daw, si Mako. Lahat na lang talaga. Kinambing talaga. Di ba? Kambing na kambing. Well, uy. Shake. Umpisa pa lang na. Masakit na kamay mo. Shake it Bas off naman. kasi. Basta naman. Pacheck mo yan. Baka magka-carpal tanan ka pa. Ingat tayo, guys. Ingat tayo. Pero na pa tayo matuloy yung Loud eh. Nabigla na lang ang confident ng simula ng Loud nung nasagot kagad ng DRX, yun ay biglang naging boost ng DRX eh. Simple lang yun, Black and Blue. Ang sa simula, ang bida, nagpapabugbog muna. Oh, syempre kailangan naman. build ng drama, kaya ka Syempre drama. Diba sa Act 1, doon natin nakikita. Sa Act 2, medyo nagkakakonting gilas. Sa Act 3, when all hope seems lost, doon siya talaga. Mananalo. So, DRX, as we talked about a while ago, habang tumatagal ang laban, doon sila gumagaling. Diba? Habang tumatagal. Lalong lumalakas. Pwede. Good job. Nuggets. DRX, mag-get naman ng bala. Tong round na ito, matatie up pa nila yung scoreline. Abangan na naman natin sa susunod na episode ng VALORANT Champions. Pero buti naman, one drop lang, isang buong season. Walang intay-intay next week. Oo nga. I mean, ito na yun eh. Ito na yung katapusan ng season mismo. So, wala nang maabangan dito, at least for this part of the year. For now, saan pupunta yun? Dito. Kung saan nakaupo si Toys. Joke Doon lang. sa kanto. Sa kanan. Doon sa side pala. Pang clear. Ng rubble. Parang nakuha yung tama. Rubble control. Take it up the wall. Pick up the orb. Readjust. This gains him A main control, and with that fact, pwede siya mag-pivot into B, biglaan. Grabe listang-lista. Alam na alam. Alam mo yung order talaga sa KBBQ pa sa... Syempre naman, suki tayo doon. Di ba parang yung yung sa... Di ba halata? Yung malapit lang, sa may Tomas ba yun? Premier? Giyami. Giyami. Diba? Palagi pinupuntahan mga tao. Pero eto na naman tayo. Paranoia, bulag ka pa. 1-for-1 muna dyan. Aspas na lang natitira dito sa may site. Mag-out muna dun sa tropa instead. Paubos na dito ang oras ng DRX. Pero meron naman silang space para makaplant. Stax putting that one down. Mukhang may plano rin dito si Mako with the teleport. Binabantayan niya yung drop mismo kung saan nakapwesto si Kwanzin. Lumalon lang si Aspas sa kanyang kamatayan. At ang DRX na naman posted up. Mako yet again. Ito ang goat nyo. Kambing ng DRX. Tatlo para sa kanya. All hail Mako with stacks on the board as well. Ayan na. Lumalaban na talaga. Anong kambing? Siya isang pating dito. Mako, the shark. He smells blood in the water. At isa-isa niyang pinatumba. Mary me DRX. Grabe naman. Yung buong DRX. Oo nga, 6 sila plus the coach. Oy. Pili ka naman, bes. Pwede ba yun sa LA? I don't think so, actually. Depende sa bansa. Alam ko, hanggang isa lang pag sa Amerika. Kaya nga. Subukan mo na. Hindi pa naman, pre. Hindi pa naman. Okay pa ako. Good morning na lang sa mga nakikinig ngayon. Guten Morgen. Pero... Granada, dito kay Buzz. Wala, ito yung commit talaga na hinahanap ngayon. Pero si Toy, sige, lumusob na lang. Little bit of street justice pero wala pa rin. 4v3 na nga to. Si Saldak nakabaki pero ang layo niya. At dahil lang doon, ang confident na ng DRX ever since lagay yung round na nalo sila ng rubble. Oo. Diba? The lost 4, bumawi naman ang 4 din dito ang DRX. Tinapatan. At Sina naman ang kanilang binabalak. They still have yung mga swarm dito sa may C-site. And they can time the pop. Actually, hindi nila malalaman dahil wala yung turret, wala ding alarm bot. One keeps him there to buy time, pero the plant will still go down. Lamang dito ang DRX. Not just player count, pero syempre sa mga baril din. Baka DRX yan, diba? Handang-handa na naman. Tsaka, wala silang smoke dito sa Loud, so hindi na maharangan yung C-main sa post-plant. May toxic screen. Ayan yung smoke. Nakabang pala. Ayan, nakapwesto na. Joke na.
Funny ka. Natuwa ako dun Hinahanap ko yung orb wala. Yung wall talaga yung nakapwesto dyan. Pero Baki, ano magagawa ng Baki mo? May nagawa! Okay, Isa lang. I'll believe. Sige. Pero yan na. Ang paglaw. Paglaspak! At si RB nahirapan. Buti na lang andyan si paring Mako. Kala niya patay na. All good. DRX, chill lang. No time. We're fine. Save the gun. Ano, kala mo mainit. Yun pala, bingso lang. Chill, cold, calm. Pero, lamang tuloy ang DRX. Let's go! Pacific Pride. Okay, tapusin na natin laro. Let's go. Okay na tayo dyan. Bumabawi. Oo, kasi naman, ang gusto ng Pinas, ang gusto ng Team Secret, ang gusto ng Pacific, manalo ang kapwa Pacific. Oo, pero syempre, di ba, pinapasulit, di ba, ang laban natin dito. Kaya, talagang pinapatagal. Si Pacquiao nga, di ba? Isipin mo kung ikaw ay tunay na Pacific team, gusto mo matapos maaga yung mga games kasi umaga na ngayon. So, sa atin, ano oras na? 6:42. Grabe. Sa Korea, 7:42. Oo. Kailangan talaga, gising. bago pumasok ang mga Korean sa kanilang 9 to 5, panalo na ang DRX. Di ba? Isipin mo yun. Bingsu for breakfast at saka Valorant. Lahat na lang. Samgyup, Bingsu, Valorant. Sige. Punong-puno talaga. Bakit hindi? Diba? Alam mo yung pinag-uusapan natin kanina. Sa Korea, yung mga bread places, puro French. Paris Baguettes. Two Leju. Nakamutan ka na yung iba. Basta yun. Okay na. Ano ba tinapay nyo doon? Wala, parang feeling French na hindi. Mahilig sila sa ganun eh. Yung mga feeling French, feeling fancy. Pang City of Lights. Ito, City of Aspas. Uy, nakaisa. Nakuha isa, si Mayor. Pero hanggang doon lang. One term, buti naman. Okay, at least ako naman yung isa. So, at least, so 4v4, lamang ang attacking side dito. Splits up the defense. Mas madaling sigurin ang site. Basta karamihan ng miyembro ng attacking side mag-commit sa isang site lang. Now DRX. This A site should be theirs to take. Nightfall, papunta doon, pero parang sa B yung gusto nilang puntahan. Oo, na-pivot nila. Na-clear nila ngayon. Maayos yung link. And from this point on, nakapivot sila papunta doon sa B. Na-plant at na-fake nga, as you said. Oo, na-push pa nila doon. Papuntang A yung depensa. So ngayon, they have a good plant here. Yung pulse plant nila, medyo maging alanganin. Meron niyang Viper Spit dito si Sadhak for that defuse. Yeah, Stocks though getting ready as well. Meron pa siyang seize. Malaking bagay ito kung maipit nga sa upper dito ngayon ng Loud. But the Viper Spit, magiging mahirap dito sa side ng DRX kung makalusob nga si Sadhak mismo. But there's the seize thrown on out. Si Kuwansi nahulog lang! Sabig lang! Pagbaril doon ni Stacks, Zesoso on the board, 3v2 na nga to. Si Les gusto tumumid doon sa face smoke, wala na yung Viper Spit. Pero ayan na, si Les, na-backstab nga si Zes. But Stacks with the trade, ang bilis ng answer dito ng TRX. Sagot lang ng sagot, hanap lang ng hanap. At round after round, sige, na-track. Okay, namatay. Pero 6 na to in a row para sa side ng DRX. Nakita mo ba naman kung bakit din late si Sadhak sumama doon sa laban? Dahil nga kay Stacks yung seize niya. Sakto tumama kay Sadhak doon papuntang City. Kala natin kanina baka tapong pa niya sa Heaven, but hindi na kailangan. At saka malaking bagay yung position ni Stacks dito. He has sightline dun sa mga bababa nga galing sa Heaven. Tapos meron din siyang sightline papunta doon galing sa may City. So, it's a big position na talaga magugulat ka na lang minsan may nakapwesto pala doon. So guys, kung sino nagbabasa ng Hangul, ano yung symbol nung pangalan ni Stacks pag POV niya? Kita mo? Diba pag i-POV mo, iba yung pangalan mo? Diba? Baka nga me dapat actually. Me ako? No, actually, I think you're right. Galing mo, nagbabasa ka Korean. Oh, man. Uy! Siyempre ba naman? Padala ka naman sa Pacific League nito. Nanood ako ng... Hello, Jake Sin, si Black and Blue. Nakakita ako ng isang episode ng F4. So, dapat. ng Meteor Garden? Oh. That's Taiwanese. Moving on! K-drama yun. Tiwala ka lang. Sa Taiwan sila Taoming. Ha? Talaga ba? Oo, pre. Ba't yung pangalan Hindi nila? ba? Oo, feel ko ako yung tama Ako ba yung dito. mali? Feel ko lang. Siguro. Feel ko lang. Ay, Hindi ako 100% sure, pero... Nanood ako ng Kingdom. Ayan, Korean yun. Yung zombie. Oh, Korean yun. Oh, ano daw ang Train to Busan. Wow! Grabe talaga. Sabi nila, me. Yun nabasa ko sa subtitle. Ay, nako. Eto, Train to A-site, perhaps.
Kung saan kaya dadala dito ng DRX na naman ang pensa nila. Yung Prowler na para sa mga clear. Si Stax nandito na sa may puno. Si Toys though, walang magagawa ang Baki mo, boss. Pero Kawanzin with the fight back. Zesto with the answer. Ito na ang DRX. Nakapasok nga sa side. Si Aspas buhay pa rin. At lumalaban. Itong Bulldog niya, hindi sapat. 3v2 na nga to. So at the very least, magandang damage kayo ng Loud. Even better galing kay Les. At 2v2. May chance pa dito ang Loud. Les na naman. Chinecheck ditong sulok. May lockdown siya pwede gamitin. Pwede nga. Kaso, talagang tama bang decision para gamitin yun? Maybe if Sadak gets a kill here, he can use it to apply pressure, but Mako gets that on a sad hack. At ngayon, si Lesto lang natitira. Hindi niya alam na naka-double up sila dito sa may mid. And this is gonna be a very difficult clutch para sa kanya. Well, now he knows. Alam na niya, walang tao dito sa may 3. Baka nga walang tao doon sa sulok mismo. He's gonna go for the top, pero asa na ang swing ni RB at ni Mako. Tinimingan lang. Pinaasa doon sa halfway. Mako, no chance whatsoever raw, sasabi niya. And DRX, tuloy ang panalo. Oo. Dire-diretso. 7 rounds na. Ngayon, dito para sa DRX na walang katigil-tigil. So sorry. Yung nag-cheer. Ang kamukha niya si Sassy. Yung konti. Oo. Sama naman niya sa former team niya. Oo nga eh. Cheering against the opposition. Hindi lang nakapasok ng champions, ganun na siya. Oo nga eh. Grabe naman. Tropa mo sila Porket dati. naiiwan sila sa LCQ. Porket na-eliminate yung Sentinels. Sa Sentinels. Hindi, joke lang. Siyempre, ang balita nga eh, napakabait daw ni Sassy. Oo nga. Isa daw siya sa mga pinaka mabait na player. Kung nandito sila. Kung nanalo sila, it's di ba? Oo nga. Yung kabaitan ba? Nakakanalo ba Oo ng nga, laban di ba? yun? Ano ba sinasabi? Nice guys finish last. Oo, tama. Well, eto na. Hindi nice guy ba si Buzz? Medyo naman, pero tama ang tropa natin. Walang makakuha dyan sa showstopper. Si Mako rin, naka-teleport na. At ako pwesto mismo dito sa side. So, a chance here for Loud. Kasi may showstopper sila, may lockdown pa rin. Ayun, natatamaan si Ses! Big target para sa kay Aspas. And he's the pushing. He's going for the kill. Nakadalawa na nga dito ang Loud. And then pa nga yung lockdown at mahirap na to para sa side ng DRX. Buzz though will brawl. Laban pa rin dito sa side. Last man standing dito mismo. Pero wala pa rin ang natitira na ngayon ng DRX with the fight back. Stax and RB. May chance pa naman dito sa may main per less fine. Stax 21 HP na lang dito si RB. Mahirap sa 1v3. At wala na rin. Sa dulo ng half na to, makakasagot ang Loud. Pero muntikan pa. Ang nagkataon lang doon eh, para dito sa DRX, si RB, naiwan siya doon sa may B side. Kala niya may mahuhuli pa sana, pero in the end, medyo mas mabilis ang retake ng Loud kesa sa inakala niya. Dahil doon, naunahan tuloy, and in the fact na yung showstopper, tumumba si Zest agad. Wala tuloy silang oras na maisayang dito with that Viper Spit. Basta hirapan tuloy yung post plant dito ng DRX, pero at least natapos sila ng round rather ng half na lamang. At parang sabi nung scoreboard, pronto na tayo sa panel natin na mag-breakdown nangyari sa half na to. A much better showing for DRX on Lotus na palagi nila binaban or palagi nila iniiwasan sa Pacific League. Mukhang maganda din yung ginawa nilang homework for this specific map. I guess, of course, syempre, ngayon na last one more na lang, di ba? Champions na lang, kailangan talaga nila to really show what they're made of here. Yeah, a big factor din I think kung paano nila nagagawa to is because of Stax. He's just hitting all of the shots na ilaan sa kanya. Again, he doesn't usually do it often na for DRX, but once he does, it still is an incredible sight to behold. And because of that, again, he's opened stuff up, especially nung naka-thrifty round din dito ang DRX. Yeah, we can say the same dun para sa mga members ng Loud. Particularly dun sa first 3 rounds na naipanalo na dire-diretso. Yung third round nga na yun, it was their bonus pero sila pa nanalo because you saw na fundamentally mas sound yung kanilang pag-retake, whereas parang lost talaga yung Team DRX for the first 4 rounds. Pero afterwards, wala na, dire-diretso na eh. They're hitting the shots, they're making the right rotations, they're making the right bait plays, for example. Pati na rin yung set plays nila. Can fairly remember, ginawa nila doon na meron silang play from A lobby, tapos meron silang snake bite doon sa may rubble, and then the combo of the toxic screen and the toxic orb just to get into sight. And delayed push nga yun, or at least naghintay sila ng 30 seconds left, and then they try to push back. Yung mga ganong klaseng set plays, doon natin nakikita na, okay, DRX is prepared for this. It's just that they had to erase yung mga fundamentally wrong na ginagawa nila in the first na. Parang medyo may jitters lang, kumbaga.
I absolutely love na DRX looks like they're in top form na ulit, di ba? Yung facing yung mga demons nila. Yung isa sa mga demons nila na sa audience na nga si Sassy na nakita natin sa camera, di ba? Pero ayun nga, it looks like DRX are very, very prepared for this matchup. Pero ngayon na the sides will switch, ano sa tingin mo, Azrai? Do you think they can keep this momentum? Uncertain pa. Kasi again, as I mentioned nga, may element talaga of attacker-sided ang Lotus dito. So I do want to know how they will be approaching nga yung defend na yun. Makikita nga natin kasi it is time to pass it over to our casters. Okay lang, maniniwala ako para sa atin lahat. Niniwala ako sa DRX na to. Back to form. Back to the defending side they go. Oo. Diba? DRX, itong defense nila, dito talaga sila naging sikat sa talagang rigid team play. The net they cast on their defensive side, malaking bagay yun. Ito nga, paranoia para mag-initiate, pero counter-paranoia yun sa Loud. So good reaction para kay Tuis. Diba, nauna pa nga dito ang DRX na nagiging sila mas proactive ngayon sa laro nila. And look at also, ano yung nababantayan nila, especially dito sa may stairs. Nakita na ni Stax yan, try sana si Sadak pero wala siya makukuha. This is still the site though, being given sa Loud ngayon. Stax, naku, delikado to Stax. Marami-rami yan. Pero lang may toxic team para makatulong sa'yo. So once a little isolated, DRX, hold muna ang Loud at bay as much as possible. Snake bite dyan, galing kay Sadak. Gives a buffer para sa side ng Loud. Makapasok dito sa side. Nakapasok sila sa site, but how the postman hold here work out for Loud. Daming binabato ng DRX. Hindi na pinapabayaan, makapag-plant dito. Sinusugutan agad. Yeah, dumiretso na lang and Loud is ready. 2 for them already. Nakapwesto na lang. Mako siya. Same kind of setup. Same kind of result. Pinilit lang yung pagtalon. Wala pa rin sila makukuha. Nahihirapan. Hindi pa sabay-sabay. Nahihirapan dito ang DRX sa pistola. Pero okay lang naman. Bawi na lang mamaya. Sadak daw with the third kill. No chance para kay Stax na tol. RB, siya na lang. Loud daw fighting back. At si RB ay isa, dalawa. Pwede misming sa kanya. RB daw getting the wins. Pero hindi pa yun sapat. Loud, panalo na naman sa pistol at dito sila talaga nakabawi. Oo nga, sa pistol. Sinisimulan nila yung mga half na to ng lamang, but may at least DRX may konting cushion pa naman para laruin yung round na to, yung half na to rather on the defense. Kaso, ito nga ang half na medyo less favored talaga dito sa Lotus. So, mas maging mahirap. Turn 9 nila, sinubukan na lang, sigurin na lang bago pa mag-plant. Pero, hindi sabay-sabay at medyo nakulangan pa ng util. Dalawa lang nauna, tapos sumunod yung iba. And medyo hindi conjoined yung pag-push nila. Ito ko mapapaisip talaga sa DRX, ano ba ang mas worth it? Ibigay yung space na yon tapos retake na lang? Or, lalaban ba kayo dun sa site at na-try mo makakahanap value dun sa buhay mo mismo? Posible nga For DRX, kailangan mong sagutin yung tanong na yon agad-agad kasi hindi pwedeng mid-half na nilang malalaman yon. They have to try and adjust that early. Try and set one idea para makita na agad kung gagana o hindi. Gusto lang na muna dito DRX versus Sadak. Maganda ang setup ng Toxic Screen. Naghihintay na lang kung sino man niya makita. Tuloy, jumping! Buzz, ingat ka! Huwag ka gumanon, huwag ka tumalon talaga. Tumbling. But this is Loud now. Confident na sila sa kanilang A-push. Na-setup pa na nga ni Sadak and everything. Ayan na naman yung Toxic Screen though. This time galing sa side ng DRX. Pero iba ang tawiran ngayon ng Loud. Doon naman sa pintuan, pinadala na si Aspas at si Aspas man lang. So trying to fake things out. Nag-iingay lang dito ang Loud habang mag-rotate na naman sila. Okay. So Loud, hinatak dito ang depensa ng DRX. Pero DRX, aware sila na mag-rotate nga ang Loud. So nakaabang dito RB. Potential to get the one. Hindi niya matamaan. Nag-juke man lang at si Tuis. Mahanap pa nga niya si RB. Huli ka. Wala kang makukuha dyan. Paranoia into play yet again. Mahihirapan na dito ang DRX para makapush. And especially Loud may utility nga na pwede gamitin. Na-spray down na nga si Buzz dyan. Aspas already getting 2. Isa dun sa kabilang side. At si Zest na lang natitira. Laban pa gamit ng Classic. Pero at least makakuha siya ng isang kill dyan. 7-7 daw na tie-up na ng Loud. Ang kulitin kasi ng galawan dito ng Loud no? Pag sumugod talaga, nakita mo tumatalon sila. Basta na lang nagsiswing and it throws off yung timing dito at saka yung parang anticipated movements na inaabangan ng DRX. So, Loud, really shaking things up here. Much akin to yung tipong hindi ina-expect dito ng DRX. Now, though, full bypass sa DRX and to call this a bonus,
would be medyo disingenuous para sa Loud kasi maganda pa rin ang kapit nila dito kahit paano. Yeah, they have a good arsenal. Maganda rin ang kanilang ekonomiya mismo. And now, it has to be DRX finding value dito sa pag-entry. Valls is going for it. Same case rin. Galing kay Mako. At dun sa agresibo dito ng DRX, handa sila. Aspas though gets one. Pero siya na lang natitira. The last man standing dito sa sulok na ito. Stacks ready pero hindi pa rin sapat. 25 HP na lang. Pero lumalaban pa rin dito ang Loud. They're making it costly versus DRX. Ito na ang flank. At hindi handa si Aspas dito at all. Now he's checking things out. He sprays it down for the RB with a swing in the trade. Nanalo pa rin DRX pero ganun kadikit yung labanan. Muntikan pa. 1v1 pa sa dulo. Buti lang handa si RB para mag-trade agad. But look at this push. Pareho pa sila ng idea dito na sigurin agad yung rubble. I-take tong A main position. In the end, at least nakakuha ng nade kill doon to gain an advantage. Bonus yun nga pala, by the way, kahit papaano, ng Loud. And yet, tignan mo kung gano'ng kalapit pa nangyari. Ngayon tuloy, Judge ang lalabas at mukhang susubukan pa nga ulit. Oo nga, take 2. Ito na naman tayo. Season 2 ng teleserye na ito. Habang na-stress si Kuya sa audience. Pero siyempre, mas stress ang DRX kung wala kagad dyan si Buzz. Toy is also ready for this one. Na paranoia na nga si Mako. Buti na nakatakas pa nga siya. At mag-reset na lang siya mismo dun sa may side. Here comes the rest of DRX though. Delikado pa rin ang lagay ng ating depensa natin. Odin na! Linabas na ni Sadhak para lang tumagos ang bala. Goodbye sa'yo, Mako! Wala kang takas dito. Aspas finds him. 5v3 na nga and DRX. Tama na to. Ayaw na namin makipaglaban sa inyo. Save na lang dito. Alam nila, medyo mahirap to. 5v3. At ito yung kahirapan din ng depensa dito sa Lotus eh. Parang bigla ka na lang pwedeng ma-overwhelm. And with the amount of utility na meron din ang Loud sa attacking side nila, the nade, the seize, the hunt, and then Toys, syempre pumayas doon sa medyo mas off-angle, nakatago doon sa may smoke. Hindi tuloy na-expect ni Aspas nakaabang siya doon. So, as soon as bumaba yung wall, nakahanda si Toys, shuts down the initial push dito ng DRX. And dahil doon, nawala tuloy yung tip of the spear ng DRX, everything just followed suit and nag-crumble sila. Nakalas, di ba? Oo. Nawala na lang lahat. So, may time naman makipagchika. So, shoutout sa lahat ng gising pa ngayon. Facebook, Twitch, YouTube. Ewan ko kung saan pa tayo nag-broadcast, diba? But in the end, as Kwanzing gets one, buti na lang gumising kayo para sa Valorant action na ito. And I saw sa YouTube na tama nga yung Hangul, me yung sa side, so confirmed. Okay. Yung isa nakita ko sa Facebook, may sabi nila parang bakit galit na galit ng Pacific, ngayon okay naman. Una, wala nang deep secret. Pangalawa, tropa naman sila, Pacific naman eh. Grabe naman. Alam niyo naman guys. Grabe naman yung crab mentality, lahat na lang inaaway. Siyempre naman, kahit nung simula pa naman, nung hindi pa Pacific, nung hindi pa APAC, nung FCA pa nga ang pangalan ng ating challengers, pag magkalaban tayo, magkalaban. Pero kung syempre, kung nakaagwat na kayo, 'di ba? Nakapunta na kayo sa mas malaking tournament, 'di ba? Kami talo, kayo panalo. Syempre, suporta pa din. Ito rin 'yun, 'di ba? Pag tropa talaga tunay, trash talkin. Tama. Pero ikaw lang pwede man trash talk. 'di ba? Pag mga away ang tao, wala, sapakan na 'yun. Tropa ko 'yan. Ako na pwede man trash talk. Race back mismo. Pero tayo matuloy DRX kasi niresbakan sila ng Loud. Okay. Kinaambakan din Loud dito. Hindi pinapabayaang mga lamang pa talaga ang DRX. Only had those 2 rounds. Advantage while ko kanina 3 ng 7-4. Pero syempre pinawian at the end of the half. At yung momentum na yun parang naipapatuloy pa ni Loud dito sa second half. Galing ng mga art Oo. yung emotes talaga saktong-sakto. I mean, pag nakita mo talaga yung mga fans ng kunyari DRX, Zeta, ganun, parang ang gaganda talaga ng mga art nila na dinadala Dapat may activity rin tayo dito Habang nagkakas nag-drawing ka. Tapos show your masterpiece at the end of the series. Alam ko, may ginawa tayong pan-drawing nung huli. Sa Ascension yun. Oo. Pero, dun yun. Wala Kuha tayo piece of paper. Ano the drawing mo paper? Si Asuray. Uy, same actually. Sige, akin si Wolf. Sige. Pareho lang naman. Yung same may bigote lang. Parehong t-shirt, parehong forma. Okay lang yan. Same person. Kahit magkaibang bang-bang. Lagyan mo lang ng bigote. Evil Asuray. Diba? Yung isa, bang-bang, question mark, bigote, check. Yung isa, batak. Batak. Diba? Check. Grabe, puro letter B.
Pero mukhang letter C naman pupuntahan natin ngayon. Kung tayo ay Loud, ganun naman tayo. Mount pressure para mahirapan kung sino man mismo yung nasa side. Kita natin bakit may Odin para makaspray. Dito may bend. But Aspas already with the push. Pain just tinapon para doon sa clear. There's the paranoia as well. At perfect na perfect yun. Predicted by Toys. Walang magagawa ang DRX dyan. Wala silang laban. And Loud na nag-iingay. This is their site. At ano pa ang magagawa dito ni Mako? Saktong-sakto yung timing dito ni Toys. Hindi na binato pa. agad sa pagpasok ng paranoia. Nag-delay siya. Hinintay niya kung kailan alam niyang ka-counter hit dito ang DRX. Doon pa inilabas yung paranoia. Mako gets the one. Pero sa sitwasyon na to, puro consolation na lang. Less. Hindi niya pinayagang dumami pa. No, happy to be here award, yung exit frag na yun. Pero yun yung naging problema ng DRX eh. Okay sana yung defense nila, pero pag nawawala sa kanila yung site, wala na ang lahat. Napapasave, hindi sila makahanap ng rotation at all, hindi sila handa para dun sa mga flank. And that seems to be the problem. Spray pa lang na, todo-todo eh. Walang tigil eh. Macho gun. Suppressive fire. Rambo daw. Oh, well. Wala kang magagawa dun. Bulag ka na nga, tapos biglang may Odin pa. Kita mo, nag-glow yung ano niya. Vandal ni Aspas. Ano yun? Yung bago? Frag, Hindi. Ano rin yun? Every few kills. Di ba pag kailangan mo ng 30 kills para lahat, para yung full glow effect? Talaga ba? Ang alam ko, that's what I know. Si Skin Game Strong. Ayun, no? Ang gandong kintob. Grabe. Mapapabili ka talaga. Pero Oo parang hindi ba nakaka-distract? Hindi, okay lang yan. Kung magaling ka, hindi ka madidistract. Tama. So meaning Focus nun, sa goal. so meaning nun, dapat lumaban ka. At baka except si Buzz. Wag lang si Buzz. Kung anyone lalaban, wag lang si Buzz. Yun tuloy. Natasan na kaagad ang DRX. Loud. Sobrang handa sila kung saan man mag-push ang DRX Hindi game. lang yun. Parang feeling ko, medyo nawawalan ng composure dito sa DRX. Especially dito sa Buzz. Telltale sign na parang nawawala sa kanya yung pagkalmado lang dito. He goes for a very ill-advised peek. Now with a Phantom, especially at that range. Okay pa sana kung Vandal. But at that range, not the most advisable thing. RB may pwesto dito. He gets the one. Could have found another. Naikutan nga siya dito ni Aspas. But the help from Zest, malaki! RB with a double! Yan ang hinahanap dito ng DRX. Yung pag-anchor talaga nila. And this is where everything changes. Kung hindi makakatagos ang Loud, mahihirapan sila dito sa attacking side. Basta, buhay ang DRX sa mga pwestuhan na to. At yun yung tayo ng Loud eh. Isuppress. Hulihin ng Odin. Hulihin ng Painches. Pero kung alive and kicking, standing pa rin dito si RB. Sapat na to sa depensa ngayon. At least nakabawi dito ang DRX. After yung unang pitas nila ng Loud nung nahanap si Buzz. And great help din dito galing kay Zest. Siyempre medyo walang info masyado doon si RB kasi natamaan nga siya nung seas. So hindi niya marinig kung nasaan nanggagaling ang kalaban dito sa Loud. The help from Zest keeping him alive. Securing the round. Pinaka-importante to allow RB to get a second kill doon. At doon na natalo ang Loud. So DRX bumawi. They tie up the game. They put on a fight here. Second round pa lang nila to ng buong second half na to. Ito na yung pang-pivot sa ng DRX eh. Walang katakot-takot sa sariling nanoswarm eh. Basta mag-push, huli ka kaagad. And that's exactly what DRX has been looking for. Mapigilan lang mismo yung push. And may merch pala doon sa side. Feeling ko baka isa yan sa mga parang bootcamp o office ng pero DRX. Pero nag-ibenta sila merch sa side Kasi eh. may merch nga eh. Pwede ba tayo mag-order dito habang ganun? Baka naman. Nakikita natin sa camera. Text lang natin. DRX. One jersey medium. Ano size mo? Hashtag DRX1. ano size mo? Large? XL. XL ka ba? Oh. Ay, grabe talaga. Extra juicy. Extra tasty. Tender. Sakto, diba? Umaga-umaga. Baka naman. Hotdog silog. Kids can tell. Malay natin. Di ba yun yung ano? Yun yung tagline na yun. Ubon na lang tayo. Oo, magkain niya ano ka ba? Tama. Actually, honestly, never mind. I'm gonna go on a whole silog. Hotdog silog. No, yeah. Is hotdog silog a real silog? Oo. Bakit hindi? Is chick silog a real silog? Oo naman. Bakit hindi? Basta may itlog. Basta may itlog. Basta Silog. may sinangag. Okay. Tsaka ulam. Okay. Yun na yun. So, paano kung champorado silog? Totoo ba yun? Hindi naman ulam yun eh. Kanin sa kanin. Totoo. Okay, sige. Maganda ang criteria mo sa silog. Pero maganda ang criteria ng Loud para sa kanilang entry. Maklear na itong bed. Makapasok mismo dun sa site at si Zest naman dun sa may hall. At dahil lang dito, may space kayo ng Loud para mag-Viper Ang Spin. Viper Spit nga. Malaking bagay para kay Sadhack. Will allow him to really secure dito ang pag-plant opportunity nila. Pero DRX, meron na pang retake dito with that showstopper. Kailangan na ma-flush out. Lockdown para makuha yung site control. Ngayon, paano na i-deal with yung mount na to? Oh, this is sacrifice para
para kay Sadak. Nandito lang siya. Pero Hindi na alam! Buhay pa siya! Buhay pa si Sadak! Nandun lang pa rin. DRX nakatatlo na nga si Aspas. Wala magagawa nga dito. And Aspas on the board. Na-defuse na dito ng DRX. Sadak eventually. Gulat siya. Uy, ano nangyari dito? Guys, asa na kayo? And because of it, nahanap rin na siya ng DRX. Nabuhay nga siya, pero bago pa siya makakilos, na-diffuse na nga. And sinasabihan nga niya, guys, nandito sila sa site pero walang magawa dito. Ang Loud, buti na lang may lockdown para ma-flush out yung buong pwesto niyon. At lahat sila na-detain. Huli kayo at kulong. Ang ganda nung clear talaga ni Buzz. Dire-diretso lang ng showstopper. And this is something na napapansin natin sa DRX. Mas may pagka-risk-taking sila, mas may pagka-aggressive sila ever since sa pagdaan nila yung buong Pacific League. Kailangan naman nila gawin yun kasi dun yung talagang nakukulangan sila. We talked about that. Yung explosive firepower na biglang pwedeng ilabas. Yung sudden burst of aggression na hindi ma-expect ng kalaban. That's what they have to do. Shake up the pace on DRX. Known to be one of those tactical teams they play slow and steady. Pero at some point, syempre, pag yan napabasa na ng kalaban, you have to throw something else different. At yun na nga ipinakita. Uy, Zes, Buzz. Zes, Buzz. Buti pa to. Dalawa lang kailangan pagpilian. Hindi yung yung isa, puro buong team eh. Oo nga eh. Linilimit yung choices. Kasi sino papalag, abangan na lang natin mamaya patapos ng game. Per timeout dito ang Loud, nahihirapan nga sila ngayon sa kanilang pag-take ng site. Iba talagang nakikita natin dito sa DRX eh. Kailangan gawin ng DRX. If alam nila na mahirap yung pag-hold ng site, retake ang gumagana pa nga para sa kanila. The retakes have been a lot better, to be fair, kaysa sa mga anchor na attempts na kanina. They take the lead back because of that attempt. May rather nightfall sila dito. Vipers pit din para makakuha ng 11th round. Good morning sa inyo, mga gising pa at gising na. Good morning kung na good saan man morning. kayo. Manila, Cebu, Davao, wherever. Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo sama-sama na naman para sa umagang Valorant. At first day pa lang to, Black and Blue. No. First day pa lang ganito nakainit ang mga umaga nyo. So guys, either panunin nyo match 1, match 2, pareho. Basta alam nyo na, pag-gising nyo, maganda ang Valorant makikita nyo. Saka warm up pa lang to. Isa tong 2-game day bukas. 3 ang laban natin, Oo, di ba? Hanggang lunchtime. Hanggang lunchtime, may Valorant pa din. Walang pwede matulog sa amin. Kaya kayo, huwag din kayo matulog para samahan nyo kami. Sama-sama tayo. Friendship. Tuloy-tuloy. Ayun yun. Ang tunay na tropa, nagpupuyat magkasama. Tama, ayun yun. Kung matulog man kayo, sige, matulog kayo, may Valorant. Pagising nyo, may Valorant pa din. Oo. Pagdating nyo sa trabaho, sa eskwelahan, may Valorant pa diba? din. Pag nagka-recess, nagka-lunch, Valorant May pa rin. Valorant pa rin. Kaya alam nyo na. Baka pag-uwi nyo, may Valorant pa din. Pag nangyari pa yun, medyo medyo iiyak na lang tayo mismo. Tototect pa sila. Tayong iiyak, hindi sila. Pero ito ang lockdown natin ngayon, galing sa side ng Loud. Baka naman, para makakuha ng space, Mako daw, one away from the shadows. Kaya kita natin pa siya nag-iintay pero walang nagpupush muna. Loud will take their time para lang dito. They're getting ready with utility as well. Ganda ng alert dito ni Sadak. Makakuha ng Anisan. DRX, kailangan nila bantayan yan. Planto going underway. And well, Buzz, dito sa may host, patience muna. It's difficult. Nightfall, paranoia. Ang DRX ngayon, ang gusto mag-clear. At dahil lang dito, nandun na sa mount. Kagad ang Loud. Naka-out na sila. And everything relies on Zes. Anong value makukuha niya dito sa pintuan na to? Bubuksan mo muna. Titingin dito ang Loud. The Steez is there too. Si Buzz nakalatin through the door! Finds the angles, finds the kills, and DRX, isa pang rotation, isa pang ikot. Ano ginagawa niya dito, Loud? Wala kang magagawa. Juicy ka talaga, Zest, nakatatlo. Big boy pack dito para kay Zest. Sulit na sulit ang isang Zesto Tetra Pack. 3. Diba? 3 pa nga. Kala mo, Big 250, 300 ml pala. Hindi. Zesto. 3. Zesto naman yung Big 250. Oo nga, pero yung tatak. Okay lang, pwede na. Oo na. Hindi 250. Tetra Pack nga, 3. Mga 3 yun. Okay. Yung kahon? Oo. Ang cute nun actually, yung kahon. Parang kotse. Yung parang kotse. Yung kahon naging kotse. Eto na, Buzz bulag. Okay lang. Push lang ng push. Baka DRX yan. At yun, si Mako tuloy. Naka one-way setup pa nga, tawiran dito ng Loud. Wala. Pumunta tuloy ng A-site. They have the showstopper dito pero napakaganda ng paglason ni Zest kanina doon sa may pa-mound. Mauulit pa na naman, isang attempt na naman dito sa may C-site. Ang susubukan ng Loud, RB, na low HP siya. Nagtag pa nga dito, na dink nung pagtawid. Yan, mahirap dyan. RB, ingat muna tayo. Pero dahil lang sa pag-hold ni RB dyan sa bend, napipigilan yung Loud. The fact na buhay pa siya,
Hindi yun yung magiging go signal dito na Loud. Sila magro-rotate instead. Delikado naman kasi nandito nakapwesto si Mako sa posisyon. Maganda dito para sa side ng DRX. Kailangan nila maka-execute. Si Spray and si Aspas daw. Showstopper, alanganin! Baka naman si Mako nakapwesto pa nga. Pero nakatakas si Mako. Muntikan pa. Ganun talaga. Cool guys, don't look at explosions. 69 na tira. Nice! Buti na lang. Buti buhay. Buti na lang. Magandang buhay yan para sa'yo, Mako. Pero eto na, ang hot na naman. Lineup galing kay Kwanzin and Sadak on the inside of the smoke. Eto na sana para kay Zes. Pero no chance this time around. The wrong door, hindi gagana. Oo, hindi niya na-expect na nandun na pala agad. Bigla na lang bubukas. May sudden hidden door pala na nakatrap. DRX 3v5. Kung makuha na yung pitas na to, pwede pa sana. Pero you can see DRX, nag-aalanganin na nga. They wanna play and save instead. Alam nila, medyo, ayun nga, alanganin ang ekonomiya. Looking to play the late game, so save dito sa DRX. Loud, babawi ng isang round. Oo, diba? Nakabawi na rin, nakapwesto na lang, and just the rotation mismo ng Loud. Yan ang habol-habol nila. Kailangan na maging dynamic dito ang Loud. And Mako, uy! Oh! Tumingin eh. Gulat siya. Uy, dyan ka pala. Hindi nga siya bumaril. Ayoko na. Out agad eh. Mamaya ka na, bas. Huwag na. Okay, papuntang C naman. So ngayon, papuntang A na naman ulit. Si Les. But in the end, DRX dito, you can see, talagang nagulat sila. Yung unang pitas ni Sadhak doon. Pagpasok niya, papunta kay Stocks sa may stairs. Nagulat si Stocks, kala niya pwede niyang lasunin. Okay, Buzz. Gets the one. Pero si Mako naman tutumba. Doon pala magaling yung DRX eh, sa rotating door. Oo nga eh. Pati pala yung door Sanay na sanay. nila. Hindi pala yung breaking door. Di ba ganun pa sa Korea? Marami ba yung rotating door? Yung parang sa ano? At tawag doon, di ba sa Japan may pangalan yun mismo? Hindi ko alam eh. Parang Hindi naman to Japanese team, Korean team to eh. door, parang ganyan yung... Doesn't matter, Korean team, di ba? Sinasabi ko lang! Korea! Ang DRX, wag mo kalimutan. Wag ka magkamali. I mean... Yung parang sa Shangri-La, dati yung malaking pintuan. Ito naman tawag doon. Oo nga, basta rotating door. Kung hindi sliding, rotating. Oo, basta umikot. Okay na yun. Oo, parang yung boses ko, ginawang chart lang pala. Oo. Okay. Okay. Hindi, nakita ko. So, ewan ko meaning nun, pero sige, okay na lang. Still, ang DRX, may lead pa naman. Bumabawi dito ang Loud. Puro close game ah. Puro dikit yung labanan. May operator na kayo si Buzz. No, operator. As Black and Blue always likes to say. May accent pa. Operator. Ito na, opera ni Zes. Ano ang kanta mo? Sabi ni Sadak, ayaw na. Hindi na ako makikaraoke dyan. Back muna. And because of it, mukhang konting reset dito ang Loud. Nahihirapan talaga sila pag nakuha kagad ng contact ng DRX, doon naging alanganin ang push ng Loud eh. Wall dito ang Loud para tumawid papuntang A site, pero i-up lang nila yun to deny information, to sell the fake. Posible nga ang A site ang papasukan nila, pero C site talaga ang kanilang balak tamaan, ang kanilang balak i-execute. Buzz, ang abang dito, hindi na tamaan. Crucial! Mintis! Ganun ka, kunti na lang sana para kay Buzz, pero nga nakagat pa nga siya ng Prowler at hindi niya maririnig. Hindi niya rinig eh, yung pain shells. Bigla na lang may paputok pala katabi niya. Pero ito na naman tayo, RB! Same angle. Rotate Same bigla. result. Diba? Ang ganda ng rotation dito na DRX. But pero what you doing? Hindi handa si Stocks doon. Caught napping. Baka masyado pang maaga sa LA. Pero ang Mako, and dito naman tayo sa may site. Pwesta na rin gusto lumuso. Pero RB takes advantage. Takbo para kay RB. Si Aspas na natitira. Ang bilis ng swing para sa side ng DRX. 2v1. Pero ladong dito si Zesdo. Kailangan pa rin mag-ingat ng DRX. Loud. Naghihintay na lang. And what can Aspas do? Blast pack muna. Papunta doon sa may spike. Defuse, stop. Ayan, Zes, huwag ka lang matamaan, huwag ka lang matsyane. The DRX, they're playing with fire here. Ingat dun sa fuse timer mismo. Aspas on the board, pero nahuli siya ni RB. The pain shells won't be enough for the stall. Match point to ng DRX. Naibawi pa nga. Paano nagawan ng paraan ni RB at ni Zes doon? Grabe naman yun. Tinapatan pa nga. Stocks, medyo hindi ako sigurado ng balak ng gawin. Para tinapatan nga niya. Gusto niya sana ma-off timing, pero nandun na agad ang kalaban. Nandun na agad si Kwanzin. Vincere, RB gets the one para pigilan sila sa may C-side mismo. And nag-line up pala dito para kay RB. Tsaka yung panghuling kill din, 4 para kunin yung match point. Yeah, this is it. DRX, mukha ba pinaghandaan nila yung Lotus? Parang naman. Parang naman. Pinabayaan sa map pool dahil sabi nila, basic lang yan. Palaging binaban dati. Pinabayaan lang. But DRX, the trap has been sprung. At ito na naman tayo. But Buzz, bulag na bulag. Doesn't matter. Toys will fall. Ito na si Buzz na naman. Zesto
board, but Loud will make it a 2-for-2 trade. Kuwansin lumalaban, takes them online on up. 1v1 na to. Asan ka na, RB naghahabol? Alam ba niya na nagagaling dito sa flank pero hindi niya kailangan. Inunahan na niya. Plant dito sa A site ay libreng-libre sa may kanto ba naman at napakalayo pa naman ni RB. Rinig mo yun? Rinig mo yung crowd. Alam ng crowd kanino dapat mag-cheer. And DRX, nandyan na ba? Ang puso na naman kay RB. Here we go again. It's the same 1v1 doon sa round kanina. Laban na naman kung sino ang makaklatch. At ang buhay ng Loud sa mapa na to ang at stake ngayon. Turret siya. No nga eh. Meron siyang utility. May patience daw. Pero Aspas ngayon handa na ang kanyang barel. Nakita na si RB. Paubos ng oras dito na DRX. And Aspas will keep Loud alive. 11 to 12. Dikit na naman. Pre-fire pa. Alam niya magsiswing na din agad. Great reaction dito para kay Aspas. At one point considered the best player in the world. Nagawan pa nga ng paraan dito. RB, difficult spot for him pero nabawian pa nga dito ng Loud. Stacks sa lineup para sa kanya. But in the end, it comes down to the clutch. So, huling round na naman, regulation ang aabutan natin dito, Dax. Naman, isa pang OT sa araw na ito. Sulit ang oras natin, Bes. All the way. Maganda talaga, day 1 pa lang. Mahilig ako sa mga day 1 na matagal. Shoutout sa Ascension. Pero eto na, paranoia muna dyan. Sinagot ng Boombot at paranoia rin si Buzz ang naging biktima. Perfect counter galing sa side ng Loud. Ito na ang advantage nila. Rotate muna papuntang A. Kala ko, shoutout sa mga since day 1 Sabi mo eh. Napatag na tumagal. Oo nga eh. Oh, well. Zest dito. That's information gained here from Loud. Sadhak, pwede pang mag-commit. Viper Spit, inilabas na nga ni Zest. Zest. Maganda tong angle dito ni Zest. Malayo siya, enough, and may cover naman para lang makataas na sa Prowler yung showstopper na ilagan as well. And DRX, meron pang chance dahil dito kay Zest. It's difficult para sa Loud. Big time makarotate, but Stacks decides to just go for it. Kuwansin, lumalaban rin. 4v2 na nga to as Aspas gets on the board. Kuwansin, lumulusok pa rin. Gusto niya sira yung lockdown na yan. And here comes Zest para lumaban. He's all alone now dito sa site na to. Naka-rotate na ang Loud at napilit pa nga nila yung OT. Okay lang yan, pre. Magandang laban to. OT na naman tayo dito, mga kaibigan. Loud, what a way to do it as well. Nung una, sige. Naiwasan nga ni Zest yung showstopper papuntang 3. Pero the rest of DRX nag-fall into place lang dun sa balak ng Loud. Stacks gets the 1 pero trade din agad. Sinugod nila yung lockdown para hindi maging problema. At wala nga problema to deal with that problem dito. So overtime, day 1 pa lang, Dax. At umabot tayo sa ganitong sitwasyon. Okay lang sa akin. No problem sa akin. All the way. Hindi ko na lang. Kesa sa Tekos. Hindi ako mag-speak for everyone else here. Pero ito ang oras ko. Okay. Bull pa sa'yo. Oo nga eh. Doon ako sa, pag same yung time zone, doon mahirap. Pag iba yung time zone, doon yung masaya. At kung masaya na naman yung laban na natin, Loud though, eto na, ang push nila papuntang Rumble. Aggressive meets aggressive, pero ini-expect na to ng DRX. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 4 ang nag-iintay dito sa lobby na ito. Smoke na naman, tatakas ba ang Loud? Walang makita at all the Prowlers. So, magkakakitaan. Nahulat si Aspas, nahuli si Zest. At maganda, nahuli dito DRX. Hindi lang yun, dun sa kabilang side ng mapa. Goodbye kay Les. Mag-spam pa doon si Zest at nakahanap ng isa. 5v3 na ngayon. RB, he can take that front side control dito. Pero sa backside naman dito si Sadhak. Kailangan niya mag-ingat. Hindi na expect to. Hindi na ganun ka-expect. Sadhak wasn't prepared at all. Hindi niya napansin na si RB at si Buzz nasa pagbubuka na lang ng Loud. This is perfect para sa side ng DRX. Ang ganda ng entry nila. Ang ganda ng counter. But Toys giving them a fighting chance. 1v4 na nga to. Pero ang hirap pa kay Toys. Alam na kagad ng DRX kung saan siya nakapwesto. Pwede lang sila mag-stack on up. At iba ang plano rin dito ni Buzz. Bantay sa halls, push para lang mapilitan. Tumulak dito si Toys. It's difficult now. Uy! Yung teleport! Nasay ko dyan si Zest! But here comes Buzz yet again. He's waiting for the timing. Ayan ay paranoia. At ayan pa. Uy, lumusog si Toys. Nakatawid. Pero yun nga, nandyan na ang biktima. Sure ball lang ni Buzz. Siyempre, baka kasi pick siya ni Toys doon. Na hindi niya naisip. Nasa seating nga pala posibilidad dito si Buzz. DRX, they take the lead dito sa opening overtime round. Pero babawi ba ang Loud na naman? What a shot dito. Galing kay RB. Inabangan niya. And he's been activated sa buong map 1 na to.
Gising na nga. Dito ang DRX prepared na rin. And this is their chance. Kahit dito yung crowd pa lang, sabi nila, sulit naman to, day 1. Okay ah. Maganda ang tickets, maganda ang laro ngayon sa Champions. From what we've seen, maganda sana ang setup dito ni RB. Kita mo talaga, tinatagtad yung utility, yung cross papuntang bend. Kamang dito ang DRX. You can see DRX really scattering themselves around the map dito para madami silang points of influence. Smoke out para sa pagtawid dito. Pwede gawing one way. Daming utility para pigilan ang pagpasok dito ng Loud. Mahirap pa rin. Versus Loud, mapapaback na nga sila at mukhang pupunta na lang sila. Kay Mako naman, mahirap eh. Gusto mo ba sa marami o kay Mako? Pili ka na lang. Si Mako ang tatapat pero pansin niya, teka. Big chance sa papuntang A-site dito. So he backs off instead. Waiting for help dito. Nag-rotate na rin si Buzz para tumulong. Confirm nila. Nandito ang karamihan ng Loud. Kailangan mag-ingat dito si RB. Kasi si Les nakaabang. Yeah, too ambitious para kay RB. At ayun na nga, sa Loud pa ang mangunguna. Ito naman tayo, pivot. Papunta ng BN. They get the catch out to Mako as well. Percy Stocks, naghahabol. Zes on the board as well. Not enough. Kalaban kay Kawanzin. Pero Buzz, nakapwes na dito sa site. Nakita doon na kanyang drop. Nakakuha pa nga siya ni Saber. It's 1v2. And everything's left to Zes. Si Zes na lang natitira. Punta recovery dito para sa Loud. Nagsimula doon sa unang pitas ka ni Les. Papuntang C-site. But now they double up dito sa May 3. And this is gonna be very difficult para kay Zes. Mas lalo at may Nightfall pa naman dito sa Loud. Able to dodge that, so that's a big point. Pero will that be enough? Intel pa dito ang Loud. Ayun mga yung smoke and Zes. Kailangan niya mag-ingat dito. It's a double stack waiting for him. Ayan na rin yung snake bite nga dun sa kabila. Ang ganda yung cover na gamit dito ng Loud. Nahuli pa nga nung Ziz. Ang laking bagay nun, Decay. At konti-konti naubos na ang chances dito ng DRX. Here comes Loud. And we go into another one. OT number 2. Okay, isa pa na naman. Loud. Great recovery. Ito na pinag-usapan natin. Tama naman decision doon ni Mako para mag-back off. But in the end, syempre medyo na-overwhelmed din sila. Stacks, he's been getting his kills. Pero sometimes you'd wanna see maybe an extra one more galing kay Stacks. Medyo nagiging yung mga moments in these duels na nakita mong parang shaky yung pag-approach niya doon sa laban mismo. Could it be nerves? Could it be the fact na kailangan din niya mag-IGL? Hindi natin alam. But definitely need some big round come from DRX. Time out. Tempers. Good morning. Tempers. Ikaw Kung alam lang nila meaning no letter T. Yung mga iba nakakalam dyan. T stands for? Tempers. Diba? Safe tayo dito. At dahil dito sa timeout na to, mapapaisip ka na naman. Ano ang kailangan para yung manalo? Parang kanina, diba? Nung Navi versus Team Liquid. Simpleng sagot. Sino ang mapapagana ang kanilang attacking side? I think right now, ang tanong is more of, sino kaya mapapagana ang kanilang depensa? Well, the real answer is parehong side, diba? Kung Ganda. sino man ang depensa, sino man ang attacking side, na one after the other, edi panalo ka. 2 rounds in a row, you win. Ang galing! In-explain ni Black and Blue paano mag-Valorant. Paano mag-overtime. Oo nga eh. Kakaiba. Well, I mean, if you're DRX right now, it starts off with securing yung plant ulit, of course, because we've been seeing yung post-plant nila. Doon sila malakas, and that's when they've been winning these rounds. Yeah, well, DRX, sila na naman ang attacking side, and kita natin, toxic ring setup. Zes, iniintay na lang yung push mismo. And they're just counteracting. Ano kaya ang pwede dalin ng Loud doon? It's still not enough though. Double the aggression. Double the advance galing sa Loud. Kahit nung sa Mount, pinocontest nila. Na one way doon sa may mound. Rather sa may mound. Tapos sa rubble naman. Nagbato ng madaming utility to try and take that away. So, really squeezing dito yung mapa para sa DRX. Grabe. Jumping jacks dyan si Toys. Para lang makakapwes ng paranoia. Perfectly placed right now. Hindi makakapush ang DRX at all. May pinches pa nga para welcome si Zes. And yet again, DRX hindi makakatawid dito. Great utility shuffle. Tapos smoke pa. Pagkatapos, para lang i-confirm yung space na nakuha nila. You can see here Loud. They're expecting a rotation from DRX. And RB, pwede niyang i-keep in defense dito as they look to commit towards A. Did they hear that Prowler? That's a question. Baka si Toys nagbibigay ng info ngayon. Si RB nag-lurk pa rin papunta ng B and DRX. Double down na lang ang kanilang pwestuhan. Tutuloy nila
tong A site na ito, pero slowly. As of right now though, may pag-pivot sila papunta Now ng they B. can go B. And now, yun nga sabi mo, di ba? Maka-rotate, nagtapon ng season, kuha ng rin ng smoke at mukhang makukontrol na nga itong site na to. Even better timing talaga dito, Loud. Tama naman yung inisip nila kanina, pero just a bit too advanced, a bit too early. DRX find the proper opportunity to swing off that window. At ngayon, makakapasok sila dito, Les. Ito yung moment na hinanap ng DRX, pero Loud ngayon, gusto mga retake, snake bite, tatama konti kay Stacks. Kita ulo ni Stacks. Uy, huli nga siya. Masyadong matangkad. At yun tuloy. Huli sila ni Aspas at ni Les. Showstopper, linabas na. Pinadala rin ni Kwanzin si Zez sa bangkay niya. And this is no chance para sa side ng DRX. Well calculated and well played by Loud. Flawless pa ang nangyari dito para sa Loud. DRX, they get the plant down, pero wala silang talagang masyadong power positions. Yung CT, nasa Loud. Yung upper, nasa Loud. They had no flanks, no other way of forcing them back or delaying the push. Dahil madami silang utility na gamit ng una. And that's surprising to say kasi madami dito nagamit ang Loud dito early in the round, pero they still were able to shuffle their utility well dun sa retake. Kinahagbo yung feed eh. Tsaka simula nung wala tumumba si Stacks, ayun na yun eh. Ayun nga, haba ng hair, yun yung problema. Magpagupit kayo guys. Yun nga, tama. Actually, kausap ko yung ating wonderful makeup artist kanina. Tinanong sa akin kailangan magpapagupit. Sabi ko, pagtapos ng broadcast natin, bukas na yung salon. Bukas tama, pwede na, dire-diretso. di ba? Pwede nga, diretso after this. Pero dire-diretso lang dito ang DRX. Kuha ng rubble control. At ang Loud ngayon, respeto yan. Hindi nila todo. Instead, they're getting that B activity going their way. Okay, so Loud. They have good opportunity here para i-close out ang map number 1 dito. Especially with the amount of space that they can take here towards that B side. Pwede sila mag-pivot towards C. Binigay na lang A main kasi DRX want to control that early on dito. The question is, pag nalaban ba ng Loud to or will they try and go towards C? Wala, diba? Ang Loud. Doon na naman tayo, mga rotation nila. Magiging malaking bagay sa kanilang success. And we see it yet again. Everything rests on RB sa kanyang pag-anchor dito mismo sa may site. Ihintay na lang, may pang-setup pa rin naman siya ng isang Nanos farm for the stall if ever para makatulong doon sa rotation. Yan na rin yung Poison Cloud. At the very least, mahihirapan ang Loud dito sa pagtawid. Maganda rin yung Haunt setup. At the very least nga, ang DRX may intel sila. Alam nila papunta to, pero kaya ba nila i-weather yung storm mismo? RB low HP, but still, he's still holding. Assuming na naman, dyan si Aspas, si Sadakto already with a trade. Toys on the board, and exactly what Loud's looking for. Ito na timing mismo ni Stacks, pero nahuli kagad siya ni Les. Hindi niya ni-expect. Doon lang siya sa sulok. Ang Loud na naman. This time, you can hear their voice, and they're in a good chance to win this. Loud. What a round from them. What a comeback it would be. Bako, hindi pa tapos. May laban pa. Sayang naman. Pero wala pa rin. Here comes Busto. The Viper Spit online rin. Kuwantin na. Uy! Kala Si ko, Sadhak di pa. ba? Kala ko natakpan ng Viper Spit. Gulat ka na lang yung Viper pa ang nakapatay. Oo nga. It ends though in overtime for Loud. Map pick nila. Natalo pa nila ang DRX dyan. Okay, what a way to come back dito para sa Loud. Maybe not the most decisive of wins, pero one na talagang mararamdaman ng DRX na masakit kasi alam nila kayang-kaya pa sanang manalo doon. Alam naman nila, alam mo na pinabayaan ng DRX na may rason sila na sige, pag-lutis tayo, payag tayo naman dyan. But it's just not enough. Ang Loud naman, maganda talaga yung nakita natin doon sa may ending. Nag-expect na nila yung mga plays ng DRX, yung mga rotation nila mismo. And we see naman, if DRX hindi nila magpagana yung mga hero play ni RB, mga hero play ni nila Buds, diba? Doon sila nahihirapan makahold ng mga site. Tsaka ginawa din ng Loud doon sa huling round na yon. Bago sila execute sa may C site, they sent over dito si Kwanzin papunta sa may A main to throw out a Prowler to keep the defense there. Kung nasaan si Mako, kung nasaan si Buzz, yung Omen at saka yung Raze respectively, to keep the defense there para mag-isa lang si RB sa pag-hold dito sa may C site mismo and allowed them to have much easier ways of executing on the site itself, knowing that the defense wala doon. And then syempre si Stacks, he just has not been having himself the best moments throughout this map number 1. Oo nga, diba? Pwede naman bumawi dito ang DRX. Sabi nga natin, diba? Pag ikaw ay isang bida, papabugbog ka mo muna. And it got very close though. It looked very winnable para sa DRX. Rinig mo na yung crowd eh. Sila rin, biased crowd, nakikisama na rin sa DRX pero hindi pa sapat. Nung nasagot nga ng Loud, especially yung second overtime, dun nag-collapse na yung DRX eh. That moment na bilang flawless yung B defense ng Loud, it was just really the telltale sign nasa Loud na to. Sayang yun para sa DRX. Pwede pa sanang mabawi but syempre,
map pick to ng Loud. And to be Oo. fair, they didn't do bad at all. Much better than yung huling beses siguro na nakita natin ng DRX. To be fair, went into, pangatlong overtime para manalo. Diba? 15-13. Diba? Tama. So, pangalawa. Yep. Okay. Close. Enough. Close game though. But Loud, alam mo naman natin, champion ng champions, di ba? Oo. Defending champions Oo. ng champions. Nagbabalak mag-two-pit. Diba? At sila talaga ang may rason at may chance para pigilan ang fanatic clean sweep Oo. ng taon na ito. And when we hear over DRX, ito ang magiging malaking bagay para sa nila. At least yun yung magiging springboard nila for success kung matuloy na ito sa map number 2. Tingnan natin kung mata-transition ba nila yun into a map number 2 win. Pero, for the meantime, pinag-usapan nga natin, di ba, ang nangyari kanina. And I'm looking here kung may magagawa pa ba ang DRX to come back on their own map pick. I think split ang ating map number 2. Pero tingnan natin after a break. Defending champions ng champions. Yun ang title ng Loud. At tingnan mo, they were able to claim Lotus and mukhang problema pa rin yung Lotus para sa DRX, although it was very, very close. I mean, yung second overtime natin dito sa day 1 pa lang ng champions, di ba? Medyo intense talaga yung mga matches natin. Yeah, grabe talaga dito yung resilience din ng Loud, to be honest. It felt like it was already over. Dapat DRX na yung nakakuha ng map 1, which was very interesting kasi again, Lotus isn't really their strong suit, pero they show such a convincing Lotus performance. Inakala ko talaga, especially with Stacks just having a absorbent amount of impact. And I just wanted to point this out lang or throw it out there. That Lotus map,
he had 9 double kills in that entire one. And the next one na sasabay sa sa kanya is Kawanzin with 4. So, ang laki ng impact ni Stax doong match na yun. Kaya gusto ko rin sabihin na hindi pwedeng i-praise lang natin yung Loud with this particular game. It's actually DRX also that brought yung A-game din ng Loud dito sa game na to. Sobrang daling sabihin na i-wash out lang na DRX definitely hindi sila manalo against Loud. But etong series na to, nagsimula ng DRX putting really close. Kaya naman din, hindi natin pwedeng i-doubt yan. Look at that. 20 first kills daw from Loud. Wow. That's a lot. Oo. At tingin ko, attributed din sa fact na meron silang mga kakaibang mga setup plays. Like, I can fairly remember yung gagamitin nila yung snake bite mula dun sa lobby, papunta sa rubble. Kaya din siguro na-consider. And then, on the defense naman, meron sila nung paranoia plus the delayed na nades. Parang 1 or 2 seconds delayed than normal. Kaya siguro daming nade kills dito ni Aspas in that first blood. Yeah, true. Again, it's maybe the combination ng C's, maybe the combination ng mga decay na nakita natin sa Viper, pero more than anything else, ang ganda lang talaga ng dito, ng setup sa Simon mga kagaya na ginagawa dito ng Loud. And what's interesting din about that is, alam mo na we're here in Champions, teams cannot really save strats. They have to use it talaga, and you're already seeing it dito sa Group D, which we are sort of dubbing nga yung parang group of death natin. Teams are really dying in this series. Ano ba lang, first day pa lang tayo, nakailang na tayo, overtime na. Pati tayo, we're dying. Dito para sa group of death natin, di ba? And nakita nga natin, di ba, how Loud was very, very proactive in all cases. Parang yung alam natin na parang minsan yung DRX kasi can be a little bit slow, pero yung Loud is very, very proactive in all cases. Like you will point out, Wolf, I think you have something to show us. Oh, bali, by the way, hindi to solo, hindi lang to ako, but big shoutouts to Asra himself actually that nag-take out on ng jar. But anyways, let's go lang round number 3. This is the bonus. Supposedly ay nasa advantage na to dapat. And if we play this clip, notice yung rotations na delay ng konti but they played it perfectly. So, watch out. Look at that smoke na makikita nyo dun sa may gitna nung nakikita yung sa gitna nung site nung A. And for some reason, di ko siya ma-draw. Let's pause a little bit here. This particular moment. Okay, tama ba to? Okay, this smoke. Dali na lang. Okay. It's yeah, perfect. Okay. Ayun, you see that smoke? Okay. Actually, what this achieves is na-eliminate nila yung isang entry dun sa may waterfall. And actually, etong tumatalo na to, which was si Aspas, nagkaroon siya ng chance na makapasok sa waterfall. Tapos meron pa siyang eventual cross with the Killjoy in that part so that they really can get through that area. While that happens, by the way, merong double peak na nanggaling mula dun sa Omen and dun sa Fade from this angle. So, sabay na sabay yan. Pagka double satchel, nangyari tong pag-peak ng dalawa. So, double peak. So, talagang in just one fell swoop, nakuha nila lahat ng angulo na kailangan nila. So, maybe if we play this clip, you can see biglang mawawala na agad dito yung Omen after that satchel. Eventually, ayun, makakuha sila ng pick-off. And then, may clear out din nila yung sa may Fade. Eventually, non-factor na yung post-plant setup. Kasi alam nila, clear waterfall, clear yung spawn, clear na rin yung bend. All they had to do was to actually take it. Nakakuha ng 2 kills dito eventually yung opposing Viper, but it wasn't enough. Wala, out of position na sila. Yeah, it felt like there was a lot of indecisions kasi sa DRX dito. It didn't happen throughout the entire map kasi obviously we got a huge chunk of rounds dito, pero there was that bit of indecision na nakikita mo sa kanila. Maybe it's because hindi pa nila rhythm ng Loud dito or such, but it has led into mistakes that has given Loud those particular rounds. Kung nga nasabi ni Wolf on that breakdown of his. Nakita natin yung movement ng Loud, diba, sa example mo. Well, natuwa. Proud! Yay! Yay! May star ako today! Meron tayong bagong toy. Yeah. Pero diba, as you were saying, diba, yung movement talaga ng Loud will force DRX out of any situation. Kung wala silang sagot dyan, they will just get bullied. They will continue to get bullied by Loud. And ngayon napupunta tayo dito sa split, which actually DRX are known to be very, very good at. Ano ba yung ini-expect natin dito para sa Pacific representative natin dito para sa first day? Well, do expect yung Sky at paano nila gagamit yung Sky to control mid. Sobrang classic na yun sa split, but even more so dun sa pagka
pag-i-introduce ng split, sobrang successful ng DRX dun sa Pacific League at nasundan natin yan. Nagulat ako though na ang double initiator pa ay manggagaling dun sa Loud, which is also a traditional way to play it. But for DRX, double controller ka nilang setup. So, yun yung stark difference dito. This is basically a comp that DRX has used in the past. I was expecting the double duelist sila, but because they're not utilizing Foxy 9, it's just going to be the standard lang muna. I was expecting maybe no Sentinel, pero they want that safety nga. And we did see kanina, no, first series, ang hirap sobra na walang Sentinel on maps that you needed because you wanted to go for double controller. Okay sana siya for the first half, pero second half, it's horrible. So you need that Sentinel nga talaga para makapag-assist sa'yo. And Killjoy, locked on everything, it's good. I'm also interested to see yung double initiator down on the side of Loud, diba? And considering na yung breach na dating signature ng Stacks, diba? Ano kayang statement play yan, diba? Coming out from Loud. So we're gonna see if DRX can make this comeback or if Loud can close this out. Casters, over to you. Diba ang tanong natin, sa umagang to, babawi ba ang DRX? Anong gusto mo? Yung tanong natin? Oo. Okay. Anong gusto mo? Oo naman. Yan. Siyempre, Tamang Pacific sagot Pride. yan. Pacific Pride pa rin. Lalaban pa rin ang DRX. At sabi nga ng panel natin, di ba, pagdating ng regular season nung Pacific, okay na okay ang split sa DRX. Doon lang nadali pagdating nung kalaban nila yung PRX, I think, nung Grand Finals mismo. Pero balik sila sa Sentinel, pareho may Killjoy, I mean, nandun ako siyempre sa kampe ng Cypher, like split. Pero, Killjoy ang nilabas eh. Kaya nga, yung sinasabi ko, parang okay sana ako nag-Cypher ulit. Dati, gumana naman. Nagpaparinig ka pa. Pero, mali natin, iba yung... Okay naman yung Killjoy, pero... Iba yung idinanla. Baka mag-Cypher kayo, mas exciting eh. Oo nga. Saka, siyempre, mas mapupunta sa bayan. So, ang tanong ko, ba't Tumber kung favorite mo naman si Cypher? Hindi nangyari. Minsan yun nangyari. Hindi sa pinili natin. Minsan nakuha mo lang anong pwede mo makuha mismo. Pero eto na, dumiretso lang si Aspas na biktima ng turret at biktima ang Loud ngayon ni Stacks as well. And DRX, anda naman defending side, diba? Split pa nga. Ano pa ba? What else do you want? Shut down agad. Yep, I mean, kanina, nanalo ang Loud. Pa 2 rounds and mga rounds na yun. Siyempre, nakuha pa sila ng lamang dahil nga sa kanilang mga pistol rounds wins. They won both pistol rounds. Kung manalo dito ang DRX, ito ang unang pistol round pa lang nila. Oo nga, diba? Puro good start para sa laban. DRX right now in a good position. Map pick nila, defending side pa nga sila mismo. And from this point on, tower na lang ipit na ang Loud. Oras pa naman sila at least, pero mahihirapan dahil yung spike nasa kamay ng DRX. Lesto with the find on to Buzz. Konting-konting pinipitas dito ngayon ng Loud. RB next, baka mag-peak. Ayun na ngayon, Natus mahihirapan dito si RB at least mag-swing. But toys, expect ba niya na nandyan lang si Mako, diba? Naka-crouch, nag-iintay. Sino next magpapakita? 30 seconds left. Through the toxic screen. Covered na covered ngayon ng DRX. And there you go, Zest and Stacks are ready for it. Inintay lang ng DRX, panalo naman sila pa rin eh. One after the other dito at si RB, sinubulan talaga niya. Right click doon sa mukha ni Aspas. At wala nang nakasagot dito galing sa Loud. They get the one galing kay Lesper. That's about it. And you can see here, DRX, parang a lot more confident dito sa pistol na round nila on split than we ever saw from them sa Lotus kanina. Mas confident lang sila sa split mismo. Siyempre, ito yung mapa na pinili nila. Stats don't lie. And Stacks is here. Stacks don't lie. Stacks don't lie, di ba? Ball is game. Tapos naman, all Bulldogs ang nilabas. Kasi si Stacks, medyo, ewan na lang. Ano yung kuripot? Ayaw mag-spend. Ayaw ko namang sabihin ng kuripot, pero... Ayaw gumastos, pre. Ano siya? Frugal. Baka gusto lang niya maiba. Diba? Ano siya na? Anti-Bulldog. Bulldog Club. Ayan. Speaking of, ayan, founding member. Ayan, Bulldog. Kumagat. Kinagat. Namatay. Kaya pala mahilig ka sa Bulldog eh. Ayan. Pero ayan, one tap. That shot. By Aspas. At least ma-retrieve pa na dito ang barrel. Masaya yun eh. Parang yung nag-skill na nakikita natin by the pro players. Juggling. Kala mo, hanggang ano lang sila, barilan. Pwede sila maging clown. Wow! Nagda-juggle. Okay. Diba? Grabe na naman Bakit? Yung host nga natin, nagiging clown din eh.
Diba? Kung hindi alam mo yung context, hindi yun insulto. Pero ito na, si RB nakuha ng isa. Si Les Aspas notice shares, finding their markers at mukhang nahihirapan na dito ang DRX. Kala mo, sure na sure, gamit ng Bulldog, nakapulot pa nga si Aspas tuloy. Diretry pa nga yung Bulldog, sinasabi mo. And now they get the heal, still dito yung regrowth galing kay Kwanzin. Ito yung tao niya agad. Buzz can clear out this close corner. With that Bulldog nga, I'm not sure if aware sila dito sa pwesto ni Les. Ito na nga ang paranoia, yun na nga ang sagot mo. Hindi talaga handa dyan and marami masyado para kay Mako. Thrifty pa ang panalo dito ng Loud. Lahat ng Bulldog na binili ng DRX na wala. Grabe naman ang pagbawi dito ng Loud. In a way as well na magugulat na ng DRX. Raspas, first pick down, gamit yung Sheriff. Gets a follow-up as well later on dito sa pwesto nila. And even though walang smokes, usually pabor to para sa team na na hindi naka-eco, na may actual buy dito. You can see Stacks, just the frustration na dapat round na natin yun 5v4 tapos nabawian pa tayo. Bakit gano'n? Pag si Stacks, ang sobrang sad pag nakatalo Parang nabasted bigla Sinabi, sorry, it's not you, it's me. Grabe. Pero in that case, it wasn't you. It was you losing. It was us. It was us. As a team, talo. As a team. Oo. Pitas-pitas. Yun There's yung problema. no I in team. Aha. Diba? Sabi nila. Sabi nga ni Kobe dun Kaso yung sunod ng parte na yun, hindi ko pwedeng sabihin Ay, nako. Fade away talaga. Kung makapalag naman dito ang DRX. Kasi si Mako nag-jump pick na nga lang dyan. May konting intel dito sa garahe pero it's not gonna be enough para lang pigilan dito ang Loud. Confident sila mag-hold. Kitang-kita mo. Fully kitted na dito ang Loud. Rifles at ready. Yung Bulldog na nagamit nga nila. And konti-konti, nakikita natin Loud chipping away of that map control. Gitnaan naman. Ito na ang flash galing kay Sadak. At na-mention nga ng panel natin kanina, breach pa ang Loud mismo naglabas. And from that point on, ang utility makakatulong para sa pag-clear. Les gets one. Tower para sa side ng Loud. Okay, 5v4 dito. Labang ang Loud. Have a good advantage here para sigurin ang B site. Nade pa nga para ma-flush out lang kung meron nakaabang dun sa kanto na yun, kung may nakapwesto. And Mako, trying to be aware of this heaven. Naiipit dito ang DRX sa B site. Oo, Loud, lumalaban. But here comes Zess as well. May value siya nakuha doon. At least nakapitas ng dalawa. Pero hindi pa yun sapat. 3v1. At anong magagawa ni RB dito? Unless ma-isolate yung mga angle, pwede niya mahuli dito si Sadak muna. Kahit body shot, mamamatay rin siya. But through the smoke, may mapulot man kung may makuhang angle. Check niya muna yung health mismo. Andyan lang si Les. Nakakuha pa dun sa rope mismo. But it's not enough. Yes, you said it. Les is there. RB falls. 2-1. Loud. Hirap lumabas din dun Tipong nasa smoke shot as kita agad yung paa. Makes it a very difficult one-way to try and push out of. Ang laki ng advantage doon na nakahawak sa angulo. Ang Loud is able to use their advantage here. Tsaka nakita mo ba naman yung buy nila, hindi na ginawang parang anti-eco, hindi sila expector, hindi mga Bulldog. Talagang sinugod na lang bumili ng Phantom at Vandal doon sa round na yun. Yeah, tinodo na lang nila. Attacking side naman sila And from this point on, I think for Loud, kailangan nila makip yung momentum. Alam naman natin gaano kahirap mag-attack dito sa split. And DRX, dun sila kampante. Still, Aspas with the clear. Ayun yung fault line rin para lang mapigilan ang DRX mag-advance. And you see it, inirespeto to ng DRX. Alam nila paano pumalagal against the breach. Hindi sila maglalagay sa sarili nila in a difficult situation. And you can see your DRX, nakaabang yung wall dito ng Viper nila para pigilan ng Heaven control, para hindi makuha agad ng Loud. Same with A main. But that leaves a more rugged mid dito. Umangat nga ang Poison Cloud. Sakto ang timing ni Zest para bumalik doon at tumulong. Wala, hindi makatawid ng kulay. Kala mo, rainbow na sana para sa kanya. Pero wala, Thunderstorm. It is just demise here. DRX, pwesto pa rin. Teleport muna dyan si Mako. Pero ingat ka, Zest. Huwag ka pumasok dito. May Poison Cloud para sa cover. Si Zest mag-back on the way na lang. Sobrang dikit na naman ang lalabanan mismo ng Loud at TRX. Close quarters palagi. Nakuha pa nga niya ulit na ipapwesto pa dito sa may Heaven, which actually does help them out. Pero little do they know, papunta dito sa A site pala ang Loud. This should let them know. Pwede na i-up yung wall dito para mga-konting challenge. RB has an angle kung sakaling lumabas sila sa Heaven. Nag-aanda ng flash pero tower pa rin ang taken dito by the side of Loud. Kwanzin
Naghahanap na lang paraan at panahon. RB nandito lang mismo sa site and DRX uma-anchor na lang. Kailangan i-hold dito per Aspas and less. Ang bilis na bura dito ang DRX. Stacks the only one still standing onto the site. Shot talaga ang magiging linchpin ngayon. But Buzz comes on in to get rid of the spike carrier. Laking bagay yan. Toys with a fight back. Kailangan mapatay ng Loud ang lahat na natitira dito sa DRX and Stacks knows it. Put the shot. Goodbye kay Toys. 1v1. 1 HP na pareho basically. Pero naubas ng oras at napanalo pa to ng DRX. Hindi nalusop ng Loud na maigi. Big round dito galing kay Stacks. And tama naman din ginawa ng DRX na ipasok dun sina Zest. Ipasok sila sa may site mismo. Sige, dalawa na tumba agad. Pero the recovery from DRX here, looking pretty good. Ang kamali lang nila dun, pagpasok nila RB, pagpasok nila Zest is namatay sila agad. But it was a smart idea for them to play within that site. Alam nila magko-commit sa A site. And they could have bought even more time kung medyo nas naging parang passive ang laro din ng DRX. Luckily, Stacks comes in big sa bandang huli. At yung pitas mismo doon sa nag-plant ng spike, ang laking bagay yun sa side ng DRX. Dahil lang doon, naging deathmatch na lang yung round na yun. And we're tied up yet again. Pero Loud, ang ganda pa ng kit nila. Tatlong ultimate handa na dito. Aspas already will spray down yung Trailblazer rin para lang mapilitan ng DRX mag-back dun sa vents. May lockdown pa nga, so lahat na pang space ginagamit ang dito ng Loud. Lockdown ginamit dito. Zest! Nagsusubok na, sumingit pa. Asim masyado, bes! Yun tuloy, nahanap ka agad dito ng Loud. And DRX, this is gonna be even worse! Showstopper! Walang katakas-takas at all! Aspas, walang katakot-takot rin. And here comes Kwanzin now para sa kanya na ang heaven control. Loud, nakuha na nga nila sight ang DRX. Pag ganitong sitwasyon, sige, tama na. Sa inyo na to. Save na lang DRX. Hindi sila takot na ibigay yung round na ganito. Na alam nila na mas may importante pang objective sa katagalan. In this case, alam nila, ekonomiya nila. Medyo hirap. Bulldog nga ang kapit ni RB dito eh. So, magtitipid na lang muna. As Loud, they take their third round dito sa opening half. Pero, tingnan mo, Loud, hinahunting talaga nila ang DRX. I think right now, nakikita natin sa Loud, nakakatawid pa rin sila eh. Na kahit nag-sentinel na dito ang DRX, naging mas tried and tested kanilang composition para dun sa stall, nakakaplusob pa rin ang Loud. And case in point, ito si Les. Less is more, but Mako will make the most out of that situation. Isa pang peak sana dito sa exit. Palagi na lang, mapalag pa rin patapos ng round. In the end though, it's another Loud win. Okay. Loud dito. Bumabawit. DRX put in a difficult spot. And timeout nila kanina. Naigamit na nga ata nung Loud. So, may isa pa naman dito ang Loud, but it's DRX who still have a few more to throw out. Cosmic Divide available para kay Toys. Can use this para i-cut off yung Heaven on either B or A side. Really play for that post plan. Yeah, interesting to sa side ng DRX Dalawa bumili na may light armor rin. Yung mga tatlo nag-full eco na lang. Konting armor, sige, that's the investment. But DRX, half-eye situation. Napilitan na rin after everything is said and done. And Aspas pa rin pumapalag. Les is there to on the lurk. And no matter what, pinapressure sila ng Loud tong DRX. At sige, uy, Mako, ang bilis dun! Well, ito ata yung na-save nila galing sa last round kasi yun yung Bulldog ni RB. So, at least they are able to equalize here. Baka ma-retrieve pa nga sana nila yung barrel doon na kapit ni Aspas kanina. But you can see, binabantayan nga nila. And since medyo malalim, they have to pull back instead. Maybe try and find another somewhere else. Mako, siya ang unang makakapag-contact dito sa B-main. Ito na naman tayo, Mako. Isa pa ba makukuha niya? Hindi nakatingin si Kwanzin. At yun tuloy, siya pa ang napitas. 3v3 na to, though the Cosmic Divide into play as well. Pero Loud, pipilitin pa nila tong B na to. May Heaven natin yung take si Les. Kanina pa siya on the lurk. Kanina sa A, dito naman sa B. Lahat na lang ng mapa kinukuha na nga niya. Pero champ point ba niya? Check mismo yung Hell. Drop muna sa corner. Notices, may tao pa nga dito. Andyan lang pala si Buzz. Lulusob na rin ang DRX. Gandang timing dyan kay Zes. RB with a fight back. And it's Sadak all alone in a 1v2. Classic lang ang kalaban niya. Pero kailangan pa na mag-inak dito si Sadak. Yung Snakebite nakaharang. Gusto sana tumawid dito si Zes. Nakapulat ng baril. May chance dito ang DRX. And si Buzz, ready na. Malapitan lang sa labanan. Jump peek para sa confirmation. Yung right click pa makakapatay. And DRX, sinagot na rin yung Loud sa 350. Grabe naman bumawi dito ang DRX. Starting off with Mako. Dalawa sa kanya. Siya nagsimula nung round. Tapos syempre nakatalikod ba doon si Kwanzin. Allow them to get the recovery dito. Tsaka yung nag-ingay din galing sa flank ni Les. Nahuli pa nga nila
Easy swing dito, timing. Dahil alam ni RB kung nasaan siya, na nasa hell siya. And the fact na nabuhay pa si Buzz doon throughout that whole time, binigyan tuloy ng isang mapapag-asahan ang DRX. Kala ko pain lang siya eh. Naging jumping lesson bigla eh. Oo nga eh. Gulat ka. Jump pick, jump right click. Okay, sige, value. Pero Buzz, takbo ka muna dyan. Biglang tinurn around. Nakakuha ka ng dalawa. Tumingin. Pinatay. Walang palag kay Buzz dyan. And DRX, sabi nga nila, handa pa rin kami para sa inyo. Sadak though with the fight back here. The Vipers pit online and Sadak stays strong. 3v2. Mukhang Loud makaka-rotate pa rin, pero sino ang nakabantay? Sino ang handa? Eto na si RB na naman. There's the first, there's the second. Simple lang yan sa DRX. Oo, kala nila. Sige, in turret, yung naipatay nyo. Pero sige. dito pa rin ang Torre, nakaabang. And pag ganun, si RB talagang settled every true sense of the word. Tignan mo din ang kills ng DRX. Tignan naman lahat. 5. Yan ang tunay na group work. Oo. Walang taga-print. Walang taga-bili ng kape. Walang taga-present Oo. lang. Ayan, chapter 1, 2, 3, 4, 5. Hinusulat ng DRX. Grabe Equal naman. contribution. Lahat may ambag Oo. dito galing sa DRX. At ayan na nga, ang DRX na kilala ng lahat. Diba? Yan ang gusto mo mga ka-thesis. Kung mag-aaral ka pa. Oo. Ganito talaga ang teamwork ng DRX. And now, finally, they break the bank. Nahihirapan na ngayon ang Loud sa kanilang economy. Pero may rifles pa rin naman hawak dito ang Loud. Nakagamit, or rather, nagamit mismo ng Loud yung mga sheriff last time around. But RB on the board, handa pa rin. Zes also looking to the same thing. The flash gets the connection. Pero nakaback away si Zes. Ang gandang value ng alarm bot. Wala talaga mintis. Walang makukuha ang Loud dyan. It's just perfect for DRX yet again. Well, na-vulnerable ng toxic wall, na-vulnerable ng alarm bot. Konting bala lang, dalawang tama lang, patay na agad tuloy. Kahit, especially na nakaigo dito, so wala masyadong barrel. Ang Loud, sad hack, walang magagawa. Flawless naman dito na shutdown para sa DRX na walang kaproblema. Lahat ng pwedeng mangyaring masama, di ba? Wala talaga. Hindi nakita ng boom bot. Sige, na-flash nga, but you mentioned it. Alarm bot, decay. Simple lang ang lahat para kay Zes. No chance whatsoever sa Loud. This is how DRX wins defense eh. Ang ganda ng setup nila. Really a net here na nakaabang para manghuli sa lahat ng sinusubukan dito ng Loud. So Loud, timeout muna. At sila ay mapapaisip, bakit di nga ba nangyari ito? Laging nakahiga sino to? Si Aspas? Oo. Lagi siyang naka-recline eh. Hindi siya naglalaro ng ganon. Pero, alam mo, kung ganyan siya maglaro. May player na ganon. Kung idol ko na siya. Alam ko may mga player na dikit yung kanilang... Hindi, may player na ganyan din maglaro. Sige. Nakahiga. Pangalan niya si JDM. Angas nun, no? Kung hindi mo kilala. Oo, syempre. Pero ganun siya, offer. Pero, ayun na nga, ibang laro nga lang. Angas ganun, no? Oo. Di ba may mga players na palagi the closer to the monitor, the better? Hindi lang yun. May ano din siya. May patungan pa ng paa sa ilalim. So, ganun. Uy, may e-dater, oh. Uy, grabe, Baka naman. Grabe, pati naman dito. Oo, ano yun? E-dater ba? Totoong buhay I need a pocket sage. Wow. Kailangan pang e-dating. Valorant lambingan. Grabe naman. Nabuhay pa rin yun. Diba? LF. One with mic. Ooh. Ano? Hindi mo nakita yung mga post na ganun? Hindi. Kailangan talaga may mic para marinig. As in mismo dapat may microphone, may headset. Nice one, baby. Mga... Yun diba? daw. Yung mga he's at her. Mga Jet users daw na I miss you yung pangalan. Diba? Kahit si Derek alam na alam, pinag-uusapan. Pero hindi naman to ladder. Ito, tournament to. At sabi ni Aspas, kaya ko to mag-isa. Okay. Bas, Borado. Good start dito sa side ng Loud. At yun yung hinatap nila eh. Isang pitas lang kagad simple. Mapapaback rin si Mako dahil doon sa fourth line ng DRX. Mahihirapan talaga dito ngayon. Alright, Rolling Thunders. Nang abang dito para sa Loud. Wow, Rolling Thunders. Malay mo. Kesa yung nagkaka-earthquake, yung mga matatanda lumalabas na lang. Gumugulong. Bakit? Rolling nga eh, di ba? Funny ka. Siyempre, umagang-umaga. Siyempre. Kaganda.
Loud. Basta tayo'y magkasama. Okay, tigil na natin doon. Mako, wag. Mako. Baka naka-kami. Uy, nandito siya. Patalino to sa DRX Pero yun nga, di ba? Naiwasan yung paranoia. Nag-out na lang si Mako at si Zez. So at least, nag-try sila gumawa ng play pero ito na rin. Dumating na rin yung Rolling Thunder na hintay ni Black and Blue at si Mako. Wala siyang magagawa at all. Sadak also. Pinikpin naman si Zez. Stacks, mag-backing on the way dito sa may smoke. But from this point on, ito na naman tayo. Alam mo na, nakuha na ng Loud yung site. Save to sa DRX. Papansin ko dito kay Loud, mas lalo na. When they win a round, talagang alam mong tapos na agad eh. Bago pang matapos, talagang decisive, Convincing. early, swift. Talaga nila tinatapos yung mga round na to na even DRX, they have to concede. Even though they have economy, alam nila, there's no way we win this type of round anymore. So ibibigay na lang nila dito, Loud. When they need it to the most, kasi medyo alanganin din yung economy nila. Nakabawi pa nga, hindi niya napansin, nakita yung baril ni Aspas. Yeah, can afford naman sa DRX na mag-try mang-lason, try mag-exits. But in the end, Loud, you mentioned it. Basta makapasok sila ng site ng mga nakakapitas ng 2-3, sure ball na. Sure ball. Nasa kanila yung round. SCRB, laban lang kung laban. Tama lang naman. Naiwasan yung fault line. Mukhang hindi makakahabol dito. Loud, at least, nasisave niya yung gun. And more importantly, halos fully kitted siya. Lockdown rin. Handa na para sa DRX. Dami pa ditong pwedeng gamitin. DRX, at least economically, may pambili pa naman sila. Ipit talaga si Zeston, fault line, may seeker sa mukha. Ang daming ibinato. Si Mako, kala ko makaka-atras pa nga siya dun eh, yung pagtipi niya papunta sa city ulit. Pero, sige Loud, bumabawi na naman, katulad ng nakita natin sa Lotus kanina. And they're gonna be possibly moving over to the second half dun sa mas pabor na side dito sa depensa sa split. Yeah, honestly, Loud, okay na ang nagawa nila. How many rounds more ang pwede pa nila kunin mismo? Pero Buzz, naglabas na ng operator dito. Second shot, wala pa rin. Yung fault line, bigla na ng kaganina just ng Loud. And that's the problem right now here sa DRX. Kung mag-o-op sila, ingat pa rin sila ang Galaxy. Mahaba ang makukuhang reach nung breach. Ingat dito. Presence binibigay. Pupunta sa may rampa. Pero it's really the ace, rather B site kung saan ininadala ang spike dito. So, it could be a big ruse. Malaking fake dito para sa Loud. Pero RB, shutdown niya si Les. Stacks gets Guanzin and that's a good flush out dito para sa DRX. Oh, diba? No look, no fake. Handang-handa pa rin dito ang DRX no matter what. Nag 2-1-2 split dito ang Loud. Pero now, magiging recovery plan na lang yung B-site instead. The paranoia, tinapon na sa garage na stall at yun tuloy na overwhelm na lang si Aspas. Baka naman, first time makikita natin Loud na mag-save instead. And it was worse. Nako, huwag kayo mag-slow pick dyan. Alam na nga nila, nahuhuli pa rin sila. Toys will fall, nagtitira lang dito si Sadak and suddenly, sige, magmaktapang the fight back from Sadak. Nice shot kanina kay Stacks, or rather kay Stacks mismo. Pero hindi pa yan sapat. 1v4, DRX, mag-iingat na lang para sa makasave yung mga baril nila. Easy lang para sa DRX. Should be the 6th round dito. I mean, they should be in this case considering sila nga ang mas pabor sa side na to sa first half on the defense. Ito lang sinabi natin, 4 bads, not bad already para sa attacking side dito sa first half. But you can get 5 and anything else more. Parang mas malaking dagdag pa yon in that second half. They have that lockdown still na hindi nila kinailangan gamitin sa round number 10. That allows them to have possibly the 7th round on the board dito in the first half. Uy, Mako naman, makisama ka sa group work. 8-8, 7-7. Oo, nag-select siya ng chapter 1. Pero pagdating sa bibliography, hindi na siya sumama. Eh, syempre, may iba siyang inatupad. Baka siya yung taga-kuha ng supplies. Siya yung taga-print. Oh, siya yung taga-print. Importante yun, guys. Importante yun. Kung kayo ay taga-print, huwag nyo kalimutan. Kung wala kayo, walang papel. Walang masasubmit. Oo, mas importante pa kayo. Pwede mo sabihin. Oh, may ginawa ka nga, pinagkaroon mo nga, di ba? Nag-aral ka nga, nagsulat ka nga ng 1,000 pages and words, pero may nag-print pa. Wala nga, di ba? Grabe parang pinaglalaban mo to Black and Blue Oh, so ano yung role mo sa thesis? Wala mo. Tagabilin mo yung kape, 100%. Oh, laban na yun. Sige, lockdown muna lang. Lalaban na naman dito ang Loud. Zesto with spray down yet again. Mukhang mapapabak na nga sila. At yung Heaven, nakuha na ng Loud mismo. Last back para dun sa peak, hindi pa rin sapat. Binigay na to ng DRX, pero yun nga, diba? May lockdown pa rin si RB, willing mag-retake dito ang depensa natin. Clear naman na lang side dito, so DRX, retake ang ilalabas. Lockdown na nga ang nilapag. They still have that position dun sa may backside onte, pero
Loud atras all the way into A main. Hindi masisira doon ang lockdown, so they should have the side control. Nga, hindi makalason pero yung spray yung magiging delikado. Sadak finds RB, so at least may nahuli na dito ang Loud. Buzz though, strafing on in. Lusob lang ng lusok, sabi ni Buzz. At habang nagdi-defuse dito ang DRX, nakipiglaban na lang dito sa Heaven. Sadak on the board. Buzz gets 3, that's transfer yet again. Left and right, hinuli na lang. Si Mako na ang pumulot ng operator. 1v1, but Mako only needs one shot. DRX! Na half na kanina, tutuloy na ni Mako to. Buti na lang na half din dito. Oy! Nag-ulti din doon si Buzz, by the way, pero na-shutdown din naman agad. But still, it bought them the space para matrade din agad dito ni Mako para makuha nga nila yung round dito. And what a way to do it as well. Buzz talagang sinolo niya doon sa Heaven at inangat. Si Buzz ang nag-present. Si Mako hindi lang nag-print, nag-operator at nag-defuse na rin. So laking bagay talaga dito sa DRX. The teamwork yet again looking impeccable. Ito ang setup ng DRX na hinahabol palagi. Basta maka-retake as a full unit. Oh, laking bagay din ng lockdown doon para makuha yung space so they didn't have to worry about bothering doon sa pagkuha sa retake. They only had to worry about keeping Loud outside of their zone of control para ma-stick yung defuse and gain them the advantage. Pero ngayon, huling round na ngayon ng opening half. Yung Trailblazer para lang mapigilan yung Vents hold. Si Buzz daw magmamatapang. Delikado nga to. Zest, nakita natin to kanina. Lusob lang ng lusob, push lang na push. Pero nawala na rin yung smoke. Timing. Back muna siya. Seekers instead. Nasira na rin ng Loud ang lahat. So DRX, now they know. Malaki yung mid-presence dito ng Loud ngayon. Timing dito. Zest, okay. Uy, may judge siya. Pops out. Oh, may baon pa dala. May lason talaga, pero wala siya magagawa dahil sa pain shells. 41 HP. Medyo delikado to para kay Zest if ever. Ang Loud ngayon. Mid na naman, inaatupag. But still, here we go again. Take 2! Oo nga. Oy! Oy! Mag-pick to sa operator. Ay, si Buzz na tumatapos. No problem. No need. Oh, baka... Na-intel ba nila? I think yun yung concern eh. Alam ba nila na nandiyan si nakita Zest? ba niya? Parang hindi ata. Di pa! Nako. Hindi alam. Mas lason pa to. Zest! Ano ginagawa mo? Napikan siya nung mas malayo. Yun tuloy. Patalon-talon kasi. Oo nga, kulit yun tuloy. Si Mako rin. Roof Gaming, sapat na. Buzz on the board. And now it's 4v2. Si Buzz, naghihintay na lang kung sino man manggagaling dito sa garahe. Kawanzin. Sa-try na mag-flash peek dyan, pero wala pa rin. Buzz wins it all. 3 para kay Buzz. Laban lang ng laban ng DRX. At puro panalo na kukuha nila. 8-4 to end the half. DRX all the way dito. Sa katapusan ng first half, 8-4 nga, katulad ng sinabi mo. And really leading the charge here si Buzz. Gaining them the advantage. Tsaka masana doon, naka-operator. Gets his pick off. Back off siya. Sige, hindi na patay ni Zest, pero it allowed them to really focus in on dun sa may B main push kasi alam nila binabantayan ni Zest. And then dun sila magpo-focus kung nasan ngayon si Quanjin sa may Heaven. So, what a way dito para bumawi ang DRX. And what a way para ibato para sa ating panel. Sabi ko na what a way is a law sa ating mga casters. Just to be clear. Sorry. Medyo. Sorry. Gising na ako, guys. To reiterate what I was discussing about. Yeah. Pero that half, very, very good work from DRX. Nakikita na natin yung kung paano yung aggression ng DRX or yung first picks ng DRX, yung potential nila, how it's really making Loud second guess yung strategies nila, di ba? Yung last 2 rounds nakita natin, hindi talaga sila makapasok na umawat na, naubos na yung oras nila. Yeah, and you can see even to see Buzz as well as Zest, sila parehas. But Buzz, of course, with 305 ACS. I wonder kung ano din yung ACS no kanyang kasama si Zest because there were so many rounds na parang nag-setup na yung Loud para kontrahin na sana yung DRX. But they get gunned down easily. Ganun lang eh. Ganun lang kasimple. Nananalo lang sa duel and even in a 1v3 scenario with a spray down through the smoke, mas nananalo yung DRX. There's just too many hurdles na kailangan i-deal with dito ng Loud na they just can't try to get over, diba? It's the double smoker. So they try to go to the other side. They have to play slow again kasi kulang sila sa information. And parang hindi willing ang Loud to go into the unknown. Diba? Just try to be hyper-aggressive and such. So parang, again, they're draining the clock more times than not dito sa mga rounds ito. And it's not leaving them a lot of wiggle room talaga, which is really hurting their chances to, sabihin natin, like, maybe make another play in the site. Kasi, maybe they can. Pero again, because of the lack of time, nahihirapan sila to do that.
Speaking of unknown, mukhang wala talagang unknown for DRX dito sa split. You can tell they're so comfortable, di ba? Na sa lahat ng mga angles, parang yun, it's always been one of their better maps. At nakikita nga natin, they know it like the back of their hand, di ba? Parang fish in water na talaga yung DRX dito sa split. Which kind of makes me think na yung mid control yung nagsimula nung lahat ng yon kasi parang hindi never naka-penetrate through mid yung side ng Loud. But we're gonna see if Loud can manage to come back or kung yung map na to ay nasa DRX na. So casters, sa inyo na. Pwedeng masabi ni Mika, fish in water. Fish in water. Lumalangoy. Water is wet. Water is not wet. Water is wet. Ayun, Kahit yun yung brand ng tubig Yun yung natin tatak ng ngayon. tubig eh. Water is sige, wet. langoy-langoy muna dito ang DRX. Fresh water, salt water, no problem. Kung basta B-site para sa kanila. Ano, diba? Ganda na clear. Ang bilis lang. Pinapabayaan ng Loud. Mali yung hula dito, ang pagbasa ng Loud sa sitwasyon. Ekis. Kala nila papuntang mid, kala nila papuntang A, pero sabi pa na kami. Yung 50-50 naging 0 na lang para sa kanila. And DRX, well, sige, papwesto nga sila dito sa may backside. Ayan yung fault line doon. Yung doon magiging medyo delikado pero ang ganda ng Nano Swarm kagat na gamit ni RB para dyan sa stall. DRX now waiting on the other side kung saan naman tatawid dito ang Loud ngayon. Aspas though wants to go for the clear. Ayan na, bigla na lang papakita na naman si Ces. Palagi na siya wildcard eh. And as soon as nabusan bala! nabusan nga na bala dito si Baz. Palag pa rin. Reload. Kurambo yet again. Frenzy versus Frenzy. Malapitan lang. Toys on the defuse and here comes Mako. Sa lahat ng gulo yun, nag-intay lang si Mako. Well, ano pa ba? Magagawa dito ni Kawanzin. Mukhang wala na. And DRX, minanipulate lang yung Loud eh. Grabe. Ginaslight tong smoke. Masama yun ah. Oo nga Toxic eh. yun ah. Kaya nga. Eh, DRX, talagang ginawa na ng plano na magsayang ng oras doon. Sayangin ng oras ng DRX. Inanang Swarms, syempre, sa pag-stall. Tsaka sa paglaban din doon, napaka-scrappy ng DRX. Parang tig-dalawang frenzy ata sila kada team eh. Alam nila na sa labanan na ganoon. I can't believe na buhay pa si Buzz dito. Somehow, Buzz survives. At saka nakakuha pa ng isa. Somehow, nakipaglaban ba siya na naka-reload pa? Pero yun nga, di ba? Kala mo, importante ka na dun sa fight sa smoke. Yun pala, yung nasa tower lang yung magiging problema talaga. Yung mahirap din dito, syempre sa long range angles. Mahirap i-challenge gamit ng frenzy na ganoon. Tama yung DRX, walang bonus kung anong pinakamahal na afford yung bibili namin. Wala lang, ganun talaga. Pag nasa Korea, basta bili ng bili. Basta bili. Oo, kailangan, can afford talaga. Ano yung basic? Gusto ko yung 22 Pro, gano'n. Gusto ko yung premium, diba? Plus Pro, lahat na. Loud, ano magagawa nila? Classic lang hawak-hawak, and toys, noy, nakakuha pa rin si Buzz at the very least. And this time around though, dito sa attacking side, mas, I'd say safe ang DRX. Nalaman na nila kanina. Natuto na sila doon sa first half na mag-ingat pag bumili silang baril na ganito. Mas lalo na. They still have the Phantom sa hawk dito ni Zest at least. Saka syempre, inabangan nila dito ang possible flank. B main being under their control at wala nang smoke ang Loud. Mahirap ang retake. Kaya DRX nandito pa rin. Grabe yung investment. Parang pag bumili ka ng Korean ice cream, hindi melona. Hindi yung parang pinipig na kakaiba. Ano siya? The excellence. Grabe naman yun. Alam mo yun? Hindi. Ay, so basically, parang ganun. So parang ano siya? Cube ng vanilla ice cream na sobrang mahal. Na maliit lang. Oo, diba? Di lang siya well done. The excellence. Grabe naman. Ayun talaga. A+ para sa DRX. All the way. Bilang mataas na rating pa. DRX 10-4. So, lamang dito, slowly building upon. Bibili ba talaga to si Buzz? Mukhang hindi. They actually wanna play a bonus dito. And tingnan natin because right now, DRX, yung cushion na meron sila, it's one na pwede namang bawian ng Loud, pero with the way that this map number 2 has been going, mukhang pwedeng sa ascent talaga tayo abot. Yun nga, diba? May chance nga mag-map number 3. Ang ating unang araw pa lang, pahaba ng pahaba pa rin. And now, with the flash into play, mukhang ang Loud ngayon. May laban pa nga gamit ng mga rifles. So, at least naka-buy round na dito ang Loud Trailblazer para lang maka-scout. So, at least, tita natin dito, DRX, ang kanilang priority ngayon, gawin yung ginagawa ng Loud. Mind control muna ang habol. Yan natin dito. DRX, if they can find timing para makakuha ng isolated fight dito, kunyari dito kalaban si Aspas, malay natin, Buzz, siyang unang tatapat, siyang nag-iisang tatapat dito.
Kay Aspas with that timing, they find each other out, does damage, which is good enough dito. Masana para sa medyo mas less invested buy ng DRX. May Phantom nga din siya, just trying to get that entry. Pero madami ding binabato ang Loud dito para hindi lang basta-bastang makapasok ang DRX. Yun nga, diba? Ang Loud also, kinakuha na rin nila yung garage mismo. Gusto na sana i-funnel papunta kay Les ang DRX ngayon. At yun yung magiging plano ng DRX. Rotate muna. Papunta ng A, si Sadak, playing by the screens as well. Para lang may utility dito ang Loud. Uli na nga si Stax na sa turret. May intel na kagad. Ngayon ang Loud, pero iba ang plano ng DRX. So, double back. Balik na lang. Ikot-ikot ang mundo natin na naman. At habang tumatawid si Aspas papunta ng A site, mukhang ang B ang tatamaan ngayon ng DRX. Paubos ng oras daw and garage being taken yet again. Gusto nila i-cut off kaya ang push mismo ni RB. So, may posisyon dito ang Loud. Kailangan lang mahanap ng DRX. Zes versus Aspas sa simula. And there you go. Aspas gets the first. Siya na yung nag-iisang walang totoong baril dito. Nakapistol lang si Zest. So, looking for that aggression. RB, imbes na ipinush niya yung B main, sumama lang dun sa may heaven para tulungan si Mako. Aspas spray lang ng spray. Stax nandun na sa sulok. Pero Mako yung timing talaga. Bigla na lang si Sadak nagpakita. Buzz daw on the board. Ito na naman tayo. Stax found and felled. And Stax Buzz rather. RB on the board too. May laban pa rin dito ang DRX. Pero 1v2 na nga to. Bulldog kumagat! Pero hindi pa rin sapat. Les will get the defuse going. Nakalahati na niya kanina. At mukhang Loud na buhay pa rin sa rifle round nila. Muntikan pa, pero DRX here. Nice try. Galing dito kay RB. Found the one, pero hindi pa yung follow-up. Loud. That was their gun round dito na naging 1v1 pa nga sa dulo. Malay natin if things worked out a bit differently. This could be DRX all the way. Pero sa ngayon, kung makapit pa naman ang Loud, tignan natin ito, pang-apat na round sa half. Yeah, good damage naman nagawa dito ng DRX. Ngayon, makaka-invest na nga sila. At ang light armor na lang ang ma-afford dito ng Loud. Guardian Judge, kung ano man, pwede gamitin dito ng Loud sa sitwasyon na to. Flash muna, pinadala sa garage habang nag-iingay dito si RB sa kabilang side ng mapa. So yet again, palagi nagbibigay ng presence ng DRX to both sides of the map. Mapapahula na lang yung Loud kung saan sila manggagaling. Still, winnable round to. Para sa Loud, yung Judge, malaking bagay din yan. Pero they take the B site nang wala ka problema. Loud, knowing not to fight for it. Seeing as how may showstopper nga si Buzz, pwede siya mag-push all the way just to try and take that space ng Ali. Yung Judge na lang naghahanap kung sino man. Nag-lurk pa nga pero nakatakas na si RB at nakapasok na nga ang DRX sa site as you mentioned. Showstopper for the clear. Ang Trailblazer naman magiging sagot ngayon ng Loud para maghanap ng konting intel. Baka napansin, dalawa ang nandun sa sulok. Aspas instead with the push. Pero yung fault line tatama sa kakampi. Gandang gravity well pero hindi makakapush dito ang Loud. DRX alive and kicking, still staying strong. Ayun na nga yung flash though, into the smoke we go yet again. Makos grenade down ng ayos na. Makos ready for more. And it's all DRX right now from this point on. Sadak, sige. Nagsugal lang para lang sa malapitan. 3v2, perpulado na dito ang DRX. May chance pa nga ang Loud. The jump pick there from Makos. Sadak finds Stax. It's 2v2 now. Pero paubos na. Ang oras na Loud. No time, no chance. This round goes to DRX. Nice way to burn time dito, DRX. Talagang pag nasa smoke sila, ang hilig-hilig. Masana yan si Mako, tsaka si RB and Buzz na talagang even Stax a while ago. Them as a whole as a team na magsiswing na lang sila, run in gun, natatapatan na lang nila. And look at this, sige lang, go all the way, spray, walang katigil-tigil. And that's the way that they know they can rat play inside these smokes na sinasetapan nila mismo. So DRX here, 11 rounds already sa second map. Wala silang takot sa ganun eh. Kasi sino ba katapat nila sa Pacific sa ganong labanan? Team Secret, Paper Rex. So, yung ibang, sanay na sila. Diba, ibang region, basic lang yan. Sanay na kami sa ganyan. Kaya, I need a pocket station. Pocket station. Kita mo yung sticker pa, shiny eh. Ano to? Vamos pero DRX. Si Stax kumaganon. Ganun ba yan? Diba, nalamutan mo na? Nakikivamos si Stax. Nakikidrop pa siya sa Loud. Friends rin sila. Grabe pero hindi naman. parang Team Secret na neighbors. Ito parang, pag nagkita, uy, tropa. Si Aspas, naka-shielding na naman, no? Lagi naman eh. Relax lang. PMA. Kahit down by 6, no problem. Hindi nagsasalita. Kinig lang. Pinapakalitan ni Coach eh. Or pinagsasabihan. So, time out muna. 10s. Miss na kita, parang 10s. Yung ano, yung batches? That's a Twitch thing.
Okay. Don't worry. Kaya pala hindi ko Don't worry, boomer. Okay lang. Alam ko matanda ka na Black and Blue. Alam ko hindi nahihirapan ka na mag-keep up with the times. What do you mean? Okay lang. Mahal ka pa rin namin. Salamat. Ano naman masasabi natin? With age comes wisdom. Kaya talino mo eh. Talaga ba? Of course! Sige na lang. Oo. Tatanggapin ko na lang yun. Thank you. Pero tamo, Aspas, kailangan yung tanggapin na Stinger lang ang may dadalhin niya dito. Sabi yung mga unit. Stinger. Yan. Grabe talaga. Kunat. Pag Stinger, masaya si Black and Blue. Oh. Pero yung mahirap nga na dito para sa side ng Loud, kailangan nila makakuha ng at least konting pagka-suppress gamit nung utility sa adak eh. Kung makahanap ng timing dito si Aspas, may showstopper naman siya, pwede gamitin sa lagay na ito. DRX though, rotate na naman after showing that presence. This time, papunta na sila ng A. Okay, rotation dito para sa DRX. Sabi mga A ang susubukan nila. No one really occupying heaven dito. Para sa Loud, so pwede nilang sigurin yun, kunin yung heaven, and plan for heaven control if wala talagang kukontra. Yan sa adak to, maganda angle niya at pastuhan at least para pigilan ngayon ang DRX. Trailblazer, rin na yung pain shell. Si Buzz daw ang nanguna, na stun pa nga. And look at what DRX has to deal with. It doesn't matter though. Buzz and Mako, nakuha na nga yung unang pangalawang kills. Smoiton, plant para sa kanila rin. 5v3. It's just so dangerous and difficult para sa Loud. Kahit may pang setup sila, hindi nila mapapalagan ng DRX. Oo, nagmumukhang map 3 na nga to para sa DRX. Loud, ang laki na tuloy ng lamang dito. It's gonna be 7 rounds sa kailangan ng bawian. Maybe timing from Kwanzin. He maybe clear out Zest dito. Alam niyang nandito si Zest! He gets the double! Pwede pang bumawi! Ginagawa ang pambawi dyan. Seekers na rin pinagalagaan dito. And Loud, they're trying to go for the push. Pero Mako nag-smoke, nag-teleport pa nga. Gusto na kuha ng tower control, but Toys is right there. Showstopper Prime, Toys gets 2. Pero gets si Kwanzin coming up big at a moment's notice. May time ba? Dito ang Loud. Magiging close nga. Pero sabi mo na, the fuse is done. And the round goes Loud's way. What a round dito para sa Loud. Kwanzin off the flank. Nagsimula at itinapos din. Gets a double. Doon nga galing sa flank. Mako. Zest tutumba. Tigi isa-isa. Rather si Stax pa lang una niya makakuha. Tapos si Zest. And then the Seekers finding where Mako is. Easy kills naman dito para kay Toys. Yung second follow-up shot din. And then si Mako, syempre niipin na lang dun sa site mismo. Sila. And now Loud. Buying a lifeline kung kailangan talaga nila. Look at the buy dito sa DRX. Walang pera. Wala na nga. Mahirap na to sa side ng DRX. Pero meron pa naman silang ultis na pwede gamitin. Yung flash muna pumalag. Stacks here waiting for any opportunity. Pero di naman lulusop ang Loud. Instead, mid kinukuha na dito ng DRX. Pwede sila mag-transition papunta ng B if ever. Hindi nila nakuha yung intel though. Ayun na nga yung stars mismo para lang pigilan ang push ng DRX. Loud. Trying to slow down the pace here sana para hindi mabigla sa DRX. Dalawang may barel. Ingat dito. Nasa harap. Uy, Trailblazer. Alam na na. Simple lang yan para kay Aspas. Na-stun, na-setapan at goodbye na lang sa'yo, Buzz. There's the first pick galing dito sa Loud. And you mentioned it. Basta, mabagay yung pace na gusto na gawin ng Loud. Hindi nila todo to kung hindi nila kailangan. They have many ways of slowing down the pace in contrary sa Utility and DRX. May Astra sila, Gravity Well, stun. May stun sila dito galing kay Sadak mismo yung fault line. Tsaka syempre yung Sky to really slow things down in comparison sa DRX na with that Raze, with that Omen especially may paranoia. They wanna up the pace. So, yung pang-contra dito sa Loud might just be perfect. Flash is there though at walang masyadong magagawa ngayon si Stax. Laban lang against the rifle. No chance. Lugik pa. And it's Loud again and again. Malinis ang round na to galing sa Loud. And exactly what they've been looking for. Para lang, konti-konti. Pitasin ang DRX. Ma-plant pa do a little bit of money for DRX to work with. More so. And Mako and Zest may laban. Bigla na lang. 1v2. Gising pa lang ang DRX dito. Hindi pa tapos ang round na ito. 2v1 though. Less than Sadak dun lang sa may high ground. Ayun yung smoke though. Galing kay Mako. Here we go yet again. Hindi nila in-expect at all. And Mako makes magic happen. Yan talaga ang kaya gawin ni Mako. Na-clutch pa ng DRX. 2v5 pa yun. What a way to do it, Mako. 1v clutchest player sa buong mundo. At nagpakitang gilas nga. 1-2. Si Zest nakadalawa dun sa B main. Si Mako inabangan yung heaven. And what a smoke to throw as well. Na sobrang off yung smoke na yun. Just makes you wonder. Dito, as Loud, anong binabalak ni Mako? Ayan pala.
kahit si ate. Hindi makapiniwala. Akala mo na, sa Loud na yun lahat, bigla na lang namako ka pa. Baka mako yan, di ba? Baka mako yan. One of the clutchest players nga sa buong mundo. Pinoy yan. Pinoy yan. Kukunin ko na. Oh. Angkinin ko na. Palitan na yung passport. Actually, wag gawin. Lugi yan, lugi. Mahihirapan. Lugi siya dun. Egos. Pero kita natin ngayon, DRX, this is their moment. Ito ang mapa nila. Isa sa pinaka-confident map picks nila, buong Pacific lead. And for good reason. Mga kodo, uy, ito na naman tayo sa mga clutch. Day 1 pa lang eh. Oo nga eh. Day 1 pa lang ba? Oo. Ba't ganito yung mga laban? Bakit gusto mo day 2 na? Kala mo, elim game na eh, no? Kala mo hindi double elim eh, no? First round, group stage, no problem. Pero labanan na kagad to ng DRX. Malapitan. Here comes Buzz on the board. Pero Asos makakatrade na rin. 4v4 na kagad to. Nakadisengage naman ang Loud. Pero may seekers na rin para sa side ng DRX. Nice patience so hindi makakapush ang DRX dahil dyan. Tutuloy pa ba nga nito? Pinag-iisipan na dito sa triple stack dito sa garahe. And the Cosmic Divide gonna be into play. Trailblazer though, mukhang hindi makakatawid nga ang DRX. Mamaya na kayo. Okay, rotate naman dito ang Loud. They have that rolling thunder pa din para gamitin ni Sadhak. Pero DRX all momentum in their way ngayon. Okay, RB has good timing. Yung problema dito kay Sadak, naka-judge lang siya. Oo. So kailangan talaga mang-lason siya if ever. Here we go though from the shadows galing kay Mako dahil nakaklat siya kanina. Makakaplant ba? Hindi. Denied here by Les. And now time is running out dito sa DRX. Desto, in and out. Oh, nag-zip lang. Pwede pang plant. May chance. May time dito ang DRX but Loud slowly but surely nakakahanap ng pitas. Kung nagawa kanina to ni Mako, magagawa ba ngayon ni RB at ni Stax? Stax! Ipit na ipit! Stax! Pero mabastab lang! Goodbye sa inyong dalawa! Oh my and God! DRX, they're doing it here! Ano pa ang magagawa ngayon ng Loud? Toys all alone now in a 1v2. Bigla na lang kala mo yung advantage nasa Loud. The TRX, they've done it yet again. Back to back. Nakakaibang mga round. And this is their chance to take this map. Yung turret ang unang contact. Naririnig mo na yung crowd. Alam na nasa DRX na tong panalo na to. Ubos ang oras ng Loud. Ubos ang kanilang buhay. At mag-go next tayo to map number 3. RB seals it with a 13-6. What a way to come back, DRX! In the most decisive fashion. Kung kailan nagmumukhang shaky na ang kanilang laro. Yung mental fortitude dito ng DRX. 2v5 kanina na clutch si Mako, na clutch Princess. Ngayon si RB naman at saka si Stax nagpakita kung kailan importante. Basta buhay pa, may laban pa ang DRX. Never give up, di ba? Na nakikita natin dito sa side ng DRX at kakaiba ang kanilang pagtapos. Kala mo, ito na yung pag-recover ng Loud na konti-konti, ang ganda ng kagamit nilang utility, ang ganda nilang mga pitas. Pero basta may buhay pa pala sa DRX, it only takes one to keep the whole team alive. Walang susuko kung hindi pa tapos daw. Basta DRX ang lumalaban, fighting pa din. Ayan ang tunay na vamos dito. DRX, what a way to do it. So many eco rounds, so many clutch rounds na may convert pa nila. Kung kailan nakala mong tapos na, kung kailan nakala mong kakambak na rin ang Loud, hindi pinabayaan dito ng DRX. And there's a reason you can see why pinili na yung split tuloy. And there's a reason rin, makikita mo na iba ang look ng DRX pag alam nila yung mapang nilalaro nila. Sige, pinaghirapan nila mag-try hard, mag-work doon sa Lotus, pag-prepare, di ba? Pero they still fell short kasi maraming mga shaky rounds. Dito, sa split, palagi na lang yung setup potential ng DRX doon sa simula. And the clutch that makes it happen as well. Yung kay Mako talaga eh. Yung dahil doon sa smoke na yon na bigla na lang dumating sa pagmumuka ng Loud. Those are the kind of plays na dahil komportable ang DRX sa pinagagawa nila. Grabe naman yon. Grabe naman talaga ang DRX sa mga ganong sitwasyon. Wala ka na magagawa, wala ka na masasabi, Dax, kasi gawin natin ginagawa ko. Grabe, feel yung panalo eh. Super Saiyan na eh. Si yung sa One Piece na bago, biglang naging ibang kulay si Luffy eh. Ewan ko. Sorry, alam ko. Kasi alam ko, papalitan si Boruto, biglang sinarutan na naman. Ayun lang yung alam ko. Pero okay lang, mga ating mga fellow cartoon lovers, as Black and Blue would say. Tayo mag-break kasi kakaiba talaga yung Valorant na napapanood natin. Valorant Champions. First day pa lang ganito na. Kita-kits na lang patapos ng break na ito.
Good morning, Philippines! Sana nag-enjoy kayo sa biyahe nyo papuntang office, papuntang school dahil 1-1 ngayon ang scoreline at one more tayo. Isa pa tayo dahil even na yung score between DRX and Loud. And alam mo ba, akala ko yung dalawang rounds ng Loud na yan, akala ko magka-comeback na sila kasi alam naman natin na capable sila sa mga ganun na comeback, di ba? For sure. Alam natin yung Loud, they're very experienced at nakakita tayo ng mga ganong klase mga long comebacks. But DRX, in all to fairness, parang naramdaman mo na binrake nila yung siguro yung resolve ng Loud. Na parang there were times na masasabi mo na bakit ganun yung ginagawa ng Loud. It's like DRX all of a sudden found a switch na okay, turn off muna yung pagiging mas calm and collective nitong Loud and just allow them to make mistakes. And not gonna lie, sobrang one-sided itong game na to. Yeah, and the amount of catching off guard ng players ng Loud by the DRX players was absolutely numerous. Nakita natin yung, obviously yung last round kay Mako. There's also one on the A site na parang they just didn't know where to look, which was kind of interesting. Kaya sabi ni Wolf, it felt like Loud was so out of their element nga dito. And maybe it's just, again, DRX coming back into full form. They were absolutely insane in this one. And nakita mo na nga, I think it was one of the this man, Buzz, one of the biggest factors as to why that was. Napakalaki ng impact niya. He had so many, parang sabihin ito, there was a lot of like these nifty little angles na piniplay dito ng DRX where makikita mo na lang siguro si Buzz holding an angle here, tapos he has a teammate right beside him na pag the push up dito, he's just gonna be able to fall back and there's going to be a quick little trade. But there's no need for that. Buzz is just hyperactive right now. His reactions is insane, and because of that, kaya sabi ni Wolf, it felt a lot more one-sided, and because of it as well, mapupunta tayo sa map number 3. That's right. We are going over to Ascent. And by the way, I do have to mention, MVP natin si Buzz, di ba? Napakataas din yung energy niya, di ba? Start of the series pa lang, nakikita natin na siya talaga yung let's go guys, hype na hype. Wow, nag-English si Buzz. Hey, he's working on his English actually. He's working on his English sa mga interviews. And you know this because? Well, I watch the interviews. Very good. Okay, pero so thinking about like Buzz, of course, nakita natin siya nag-pop off. But actually overall, maganda naman yung pinakita ng ibang mga members. There are so many times na alam mo, parang all outs na talaga. Wala ka na dapat out if you are playing as DRX. For example, yung ramp play na nakita natin, imagine mo binato na ng nade, binato na ng flash, and there was a lot of slows already, pero nakakuha pa rin siya ng 3 through the spray down just by trusting his own spray through the smoke. Diba? Parang those are the moments where sabi mo, okay, fine, this is the game talaga na bibigay mo sa DRX just because on point sila kahit under duress. So that being said lang, it feels like we are going back to the big question nga. DRX, has the spiral finally stopped? Is Champions the do or die na just you gotta wake up? You're supposedly the best team in APAC. Nasaan na yung nakikita natin na performance niyon a couple months back and so on and so forth. Again, I think sinabi niyo na rin ata to na you can only play 2 series ata in the group stage na lose. But you don't want to put yourself in that perspective. Si Aspas, chill lang. Aspas, I feel you. Sana all. Sana all. Getting into the zone. Wala, di natin pwede gawin yan dito baka may babayaran tayo kung gano'n yung Iba ang invited as a player and iba ang contracted as a talent. Oo. Yes. Thanks for that information, Asaray. And actually, I did want to bring this up. Napaka-exciting nito. We are going to get the Buzz and the Aspa showdown on the Jet, which is always very exciting pagdating sa Ascent. Yep. Siguro ang talagang nagulat lang ako dito is the breach. Normally ay hindi talaga pinipili sa mapa na to. You would rather go for something like Fade or KO. But this time, Fade and Breach. So na-sacrifice dito, walang Killjoy yung Loud. Walang Sentinel na naman. Wala naman silang Sentinel. They're gonna be... they need to win all of their tag rounds. Yeah, again, it's very hyper-aggressive. You do have yung parang overwhelming push na binibigay dito ng Fade sa anong Breach. So there's a lot of interesting ways that you can play about this and a lot of separation na magagawa ng Loud because they also have the double controller. So they're trying to, again, bring out into the open, into unfavorable positions ang DRX.
Yung conversation natin lately has been revolving around yung yung Sentinel, diba? Kasi very Sentinel, yung meta, Sentinel-centric rather, yung meta ngayon, diba? So ngayon na yung Loud is trading the Sentinel for the double initiator, for the double controller, yun ba yung yun ba yung winning factor for them? Or does this mean that DRX actually has the advantage? Malalaman natin as we get into our final map. So casters, pasok na. Okay guys, alam naman natin habang tayo ay mag-dive in sa game na to. Grabe ka, may energy ka pa. Oh, I'm in. Grabe, may smile oh. Tita mo si Black and Blue, gising na gising. Gising na, Siyempre, umaga kasi pa. entertaining ang laban natin Siyempre. dito. Grabe, hype na hype ang nakikita natin dito sa araw na to. Our series haven't disappointed yet. Pero nagawa lang DRX, makuha ang kanilang hinahanap na decider. So ascend tayo. At guys, kung kasama namin kayo, kung saan man kayo, nasa kotse, nasa commute, nasa school, nasa bahay, kama, nasa kama, nasa CR. Nasa ilalim ng comforter. Oh, diba? Parang yun yung gusto ko gawin na. Happy na kayo. Nakasama namin kayo dito. At yun nga, diba? Unang araw pa lang to. Alam nyo na for the next few days, next few weeks actually. Same time, same place. Second 2-game series pa lang today, by the way. At bukas, 3 games. So hanggang lunchtime. Probably. Diba? Probably. Tuloy-tuloy lang ang makikita natin. One more daw, DRX. Ang cute ng drawing, oh. One more time. It's time to celebrate. Oh, yeah. Alright. Time to celebrate. Tama. Grabe, nag-celebrate ka. One more map. One more. Best of 4? Hindi, ito yung one more map. Okay, Gusto mo ba? Ba't ba? Okay guys, narinig niyo si Black and Blue. Happy. Mag-gas tuloy-tuloy. Ni Steve Rogers. I can do this all. Wow, okay. Sige, sabi mo pala. Captain Pinoy. Kaya bukas. Hanggang hapon tayo dito. Gabi hanggat gabi. Exciting. Uy, yun na yan yung tunay na. Tunay. Grabe. Sulat yun, guys. May IGN pa. At nyo si Apad. Something, Apad, numbers. hashtag numbers. Parang may may 4. May 4. May 9. May 5. Ewan ko na lang. Ganun. Basta yun, iduo nyo sila, guys. Baka malakas yun. Ang dami naman ng plushies dyan. Loud yung pauso, diba? Oo, sabagay. Anyone else na may plushie, alam mo, kopya na lang sila. Grabe naman yun. Hi, Big Bro. Hi, Big Bro. Sino si Big Bro? Okay. Let's get loud. Let's get loud. Yung sign. Yeah, I know. You're showing your age again. What do you mean? Nung panahon nung disco, nandun na si Black and Blue. Sorry na. Let's groove Kung tonight. buhay ka nun, how old would you be na? Mga 50? 80s yun. 80s ba? So mga 40? Oo. Kasi mga 40 years old ka, nagkakas ka pa. Bakit hindi? Nakita mo ba sa parang basketball, yung mga commentator na, di ba? Baliktad naman kasi dati yung mga commentator. Di ba? Mga basketball player, ganun. Sa future, yung mga caster, Ganun pa rin, magiging caster pa rin. Caster pa din. Hindi na nag-move up into the world. Casting lang talaga. Malay mo. Feel ko si Asoray ganun. Pwede. Mga hanggang 80 years old, si Asoray So, magkakas pa rin. nagsimula, siya din magtatapos. Totoo. OG. Ito na nga! Binigyan tayo ng oras para nang isingit yan. Pero yun nga, diba? DRX, tried, tested, sanay na sila mag-play ng meta dito sa Ascent. Kita mo yung Loud pauso, double control, bago to double initiator. Sige, nag-Viper sila dati sa mapa na ito. Pero nag-shift sila back to that DRX composition for a while eh. Nag-iba na naman, ang nakita nga natin dito sa Champions eh. Maraming team, or in this case, yung nakikita natin sa araw na to, may mga nag-a-adjust ng strategies kasi ito na nga ang dulo ng taon na to. Ito na nga. Loud. Muling mapa dito sa series na to. Pepper sila ito mo. Si Countin, si Southhack, lot low HP agad. Alaw na Pepper. Kala ko sasabihin mo na Bechin na lang dyan. But Les will find 2 instead. Spread that damage. Mako with the trade. Pero ang lakas na nagawa dito ng Loud to begin with. Sights theirs. 4v3 situation. Yung Prowler, sige, may one-way setup nga. Pero mahirap pa rin para sa ng DRX. Paranoia perfect. Mapapaback off na dito si Zez as Aspas peeks it. Ano pa? Ang palag. The flash is there too. At kita natin dito, hirap na hirap ang DRX makapwesto. Ang utility ng Loud. Ang nagiging panganib dito ng DRX. Eventually, mag-drop down dito si Mako. But RB goes absolutely magical! Tatlo para sa kanya! At makaka-defuse pa nga along the way. Toys though goes for the right click. Pinapatayan nga ni Mako. Walang palaw! Pero na
Naka-defuse na! Sige, kutsilyo pa! Condolence sa'yo, pero wala pa rin yung round sa DRX! Dinepisan pa nga, RB! Stinik lang eh! Walang takot eh! Grabe naman yung movement. Nakaangat pa dun sa may generator. Ginawa niya ng panaran. Oh my God, RB! We begin with another DRX clutch! Gusto ko POV ni RB. Yun. Yun. 1, 2, 3, tumalikod Asan yung lang! 3? Ayan, 3 pala. Tapos ayun o. Shout out kay Mako. Boom. Siya ang tunay na tropa. Perdeo! Siya ang tunay na tropa, pre. Inaalagaan ka in the good times and the bad. Tinangkit yung lahat ng right click eh. Pre, get behind me. Ako na. Get down, Mr. President. Get down. Ay, nako. Serbisyong totoo lamang ang DRX at panalo pa dahil dun. Para sa bayan daw. Sabi ni Mako. Hindi lang to para sa championship ng Valorant, para sa Korea to. Mismo. Ang DRX talaga. Kakaiba, pero hindi pa naman tapos ang lahat para sa Loud. Sheriffs at the ready, nakita natin na pwede nila gawin pag ganitong makahawak nila. DRX ngayon, full Bulldogs. Kapit nila coming into this second round of the final map. And Loud. You can tell na with those shots, talagang formidable pa rin. Kailangan mong ingatan ang Loud kahit naka-sheriff man lamang. Diba? Ingat ka dyan. And Zest, this is very dangerous. At yun na ang nahanap na pitas ng Loud. Kaya nila. Pulutin yung mga barrel, no? Mukhang binabantayan ni Buzz instead. Papunta na lang ng A-site kung saan nag-iintay si RB. Sadak to gusto mang lason! At hindi in-expect ni Mako yun whatsoever. Suddenly, nagko-collapse na lang dito ang DRX. Si RB na lang talaga ang kailangan bantayan. May toxic spin pa nga nakaharang at Sadak on the board. It's RB now versus the world. Nag-free fire na lang. Try makahanap ng sino man papunta sa kanya. Does get a kill out Kwansin. It's all up to RB in this situation. RB almost, but less is best in that situation. 1-1 na to, nakuha pa ng Loud. Grabe naman dito ang recovery ng Loud. Talagang napapunish ng DRX over and over for taking these ill-advised fights. We're trying to push forward, we're trying to take even more fights kahit may advantage na sila. At napapunish lang din ang Loud dito like this one. Progressing on further. Sadhak na punish dito si Mako. Tried to clear out mid pero hindi niya na-expect. Nandun pala si Sadhak who gets another. And then DRX just nasa-shut down dito ang mga balak nila and medyo mahal yung round na yun. Sinabihan na natin yung DRX, di pa sila nakinig eh. Baka rinig tayo. Oo nga, text ko muna si Buzz, tropa kami. Pero ayun, Kwansin and less, immediately sa aggression ng DRX, nakahuli agad silang petas. At sige, straight si Buzz, buti na lang, nahuli pa rin ni Les. Big advantage now here for Loud. Kita natin, confident talaga sila. Basta, meron silang pang setup. Buzz mo lang si Buzz. Baka mapansin din niya. But for the meantime, kala mo, B, ginawang lamok eh. Pinalo na lang eh. Hinampas. Oo. Minaygon. Okay. Uy! Quick kills. Libre lang para kay Stacks. Ang cute nung tops na yun. Nakuha pa nga yung Phantom. So, malay natin. Isa na namang, alam mo, sa mga rounds na nakita nating ilang beses na nag-clutch ng DRX, hindi ko sasabihin tapos na. Diba? Tripty for tripty dapat. Pero RB hindi handa at all. 1v3. Pero may pa rin nga. As you mentioned dito si Stacks, meron siyang 0 point na pwede gamitin pang suppress if ever. Pang intel. Pero timing is everything. Binabantayan yung main. Ito na mag-crawl on over siya. Nahuli niya si Sadak. But ang bilis ng trade yun ni Toy. So Loud, advantage now, takes the lead. Good reaction dito kay Toys. Nako, pwede pang maging delikado yon. The fact na nakatingin doon si Toys sa ibang posisyon. Could have been a double kill agad para kay Stacks. And then 1v1. Nasa kanya yung spike control. Malay natin kung ano pang mangyari. But still good eco round dito galing sa DRX. On the defense though, they have to start gaining rounds here early. Kung hindi, baka mahirapan sila sa second half. Yeah, doon talaga kailangan nila mag-ingat pag na-snowball sila ng Loud. And especially na kakaiba nga yung comp na linabas dito ng Loud ngayon. Nakita na natin kanina, nakakatulong pa rin sa Loud nung split. Yung breach utility na hindi makaplay ng ganun ka-aggressive yung DRX. If ever, the Paranoid perfect. Hindi makakapush si Aspas at all. Mako now with the stall. Ito na yung Prowler para lang i-clear out tong 3 area. So malapitan. Gusto maging sure ng Loud as much as possible. Yan, Loud dito. Burning some utility early. Para din syempre, mapagamit ang DRX para kumontra din naman. Loud. They have that Rolling Thunder para mag-initiate dito. So,
if DRX can anticipate na to, they can play off-site and use that lockdown for the retake. Prowler yet again. Pang-clear lang talaga. The turret though gets intel. Alam na kagad ng DRX. Papunta na ang Loud. At yung Rolling Thunder yung magiging malaking sign nun. Andito pa rin si RB though. At mukhang tinutukan na lang ni Toys. Zesto, quick little kill. And they all just stumble down in front of him. Nako! Ito na si Zesta naman. 4 para sa kanya. Les will trade. Sige. Pero the damage has been done. Ito na naman tayo. DRX is doing DRX things. Sinira yung door. Napatingin si Les. Kulat ka na lang. Nandun pa si Mako sa kabila. Wala na magagawa ang Loud pag nag-line up ng ganoon. Zest with a 4K na naman. Hunter's Fury agad ang ibibigay sa kanya dahil doon ang kanyang makukuha. And look at this. Shutdown agad kay Aspas. Sunod si Kwanzin at Sadak. Tsaka yung follow-up din doon kay Toys. Lahat na lang tumumba. And Zest, what a way to play off of that contact. Si Mako na sa may hell. They all thought na mag-focus para kay RB, pero si Zest pala ang kanilang kailangan ingatan. Bumabawi sa playtime eh. Oo. Sabi niya, guys, binench nyo ako nung regular season ng Pacific ha. Tato okay naman, magaling si Foxy 9, pero miss ko na maglaro at miss ko na makita to kay Buzz. Dalawa, kagad ang nabura dito ng DRX. Fragment muna rin para pigilan yung stall, or rather pigilan yung push ng Loud. And from this point on, mapaparisit na lang yung Loud dun sa mid na naman ang magiging sa nilang last stand. Sa mid. Nasa mid. Ha! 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 Ha ha. Ha! Ha! Got to there. Kaya nakakasakal tong Sabi depensa nila. pa rin ha. Oo. And ito naman si paring Zes. Okay. Nakita ko na to sa high ground. Paano kung low ground? Mga ghost lang dito si Kwanzin. So medyo mahirap makapag-trade agad. They're gonna rely on Aspas to maybe find an opening dito. Spike na sa kanya. Pwede pa siyang mahuli dito ni RB. Nang lalaso, no? Gusto sana ni Les maka-timing if ever. Les especially, marunong mag-Viper. First manay na lang si Kwanzin ni RB. Kita na rin ni Buzz ang kanyang contact. Les makaka-back on the way. Nasa press pa nga along the way. Still, konti-konting naupipitas dito ang Loud. Gusto lang sana na makahanap ng opening, but Zest again keeping tabs on Aspas. Nakita, nakakuha na nga ng intel. At tingnan mo, may lason pang handa ang DRX. RB though, iniintay na lang yung pag-transition papunta ng B-main. Ayan na rin yung turret para sa confirmation na RB knows. The jump pick gets confirmation. May time pa konti ang Loud para lumusob if ever, pero kailangan nila itodo na to. Aspas going for the duel though. RB, nandyan pa rin. Pinaglalaroan na lang dito ang Loud ngayon. And while Les gets one, that's pretty much it for the round. Aspas, mabuhay ka pa ba? Mukhang may laban pa dito si Aspas. 1 for him, but that's all he gets. 3 na to sa DRX. May shutdown dito para sa DRX. Hindi pa babayaan ang Loud para na makuha ang ang lead against them rather. And they still have that lockdown. They still hold on to the Hunter's Fury to bring into this next upcoming round na malaking pang-kontra yun, especially looking at how madaming waves of initiate dito ang Loud sa attacking side na. They have Rolling Thunders, they have Nightfalls to build up na pwedeng pang-kontra. But for the meantime, that's not going to come into play just yet. DRX. Nakikita natin maganda yung mga position nila. From especially papunta sa pag-hold sa rafters. After nila, medyo magulo nung pistol round mismo. Pero Kwanzin! Odin lang! Sapat na! Linabas na! At inodo na lang si Buzz doon. Hindi lang to tapos, pre. Hindi lang isa ang Odin ngayon ng Loud, kundi dalawa. 1 HP pa. Si Kwanzin. 1 hit na lang. Sayang yon para kay Buzz. Almost could have gotten the kill there. But at least buhay pa rin dito si Kwanzin that gives him the Nightfall din para gamitin. Ang interesting dito talaga, lumalabas na yung Odin mang mas madalas dahil binawasan yung bala ng Vanilla at ng Phantom. At ito pa, Ascent, mapa ng Odin pa. Macho Gun Gaming, galing kay Kwanzin, alive, kicking, finding 2. Stacks though, lason na posisyon. Nag-iingay dito si Mako para lang mag-distract. Tumatagos na sila kay Stacks ngayon. Timing is everything, and Les is the victim. Pero Kwanzin, nakatatlo na, gamit ng Odin. Nahon pa nga, nahuli pa dito. But Stacks will find Kwanzin along the way. Isang bala lang, diba? Sabi mo, aftershock ka dyan, but Stacks with another one. Stack upon stack of kills. Tuloy-tuloy lang itong ginagawa ng Stacks, pero pipigilan na rin ni Toys after everything. Kulit ng laro ni Stacks. Nakita mo? Lason na lason Sobrang kulit. A literal thorn in their side. Dito para sa Loud. Buti nakabawi pa nga. Still able to recover doon kasi si Stacks, he was on a tear. Kala mo pang magic sarap sinigang Asim ni Kim. Asim. Talagang inintay lang tumawid Nice try. Pero in the end, yun nga yung mga unang pitas ni Kwanzin, laking tulong para sa Loud Pero medyo taranta din ang laro dito ni Stacks. So,
Siyempre, try to recalm himself back down. Operator out dito para kay Buzz. Top it muna dyan. Loud, yet again. Mid, palagi nang pinaglalaroan tong mid na to. Gusto nila yung i-control para mahirapan yung DRX. Pilitan sila mag-play towards the site instead. And we've seen so far na kung malayuan ng laro, komportable pa rin naman ang Loud. Aldron muna daw ang palag. Buzz already with the operator as well. And especially now, yung site, or yung spike rather, mukhang gusto sana din nila sa A site. Now Buzz through the wall even! No chance for less whatsoever. Bigla na lang mapapaisip ang Loud kung saan sila pupunta. Ang bilis ni Buzz doon. Right there. Isang anggulungan lamang. Kailangan niya isang segundo man lang to find an early pick-off dito. Smoke blocks off info as well. Kung may nakapwesto pa naman, also makes it much more difficult dito para sa Loud na mag-commit. Mako nag-reposition. Still has his TP to try and bail out. Yeah. Pero, tingnan natin. If he gets the one, pwede siya mag-from the shadows. Hindi pwede gawin ng Loud ng ganito to. Sige, nag-flash pang Asleper. Tumama na yung paranoia. Mako and RB on the fourth. Boys gonna be able to get the trade. Sige, Kuwanzin yet again. Oh, di na naman ang sapat sa kanya. It's 3v2 though. And may chance pa naman dito ang Loud if ever. Konting intel, konting teleportation si Toys pumwesto na dito sa may site. At pa-psych out pa yung DRX kanila dun sa may B-site. Hunter's Fury daw for the stall and Kuwanzin nabuhay pa rin. Ito na ang gulo ng laban na to. Pero Loud, they'll get the plant down. The fragments there though doing a bit of damage. 3v2. Mahirap na para sa side ng DRX in terms of the operator retake. Kaya nilabas ni Buzz ang kanyang blades instead. Shock darts fly as well. Ito na si Zes at si Stax gusto pumwesto. Teleport muna kay Toys na naman para pang mind gaze. Nakita na si Stax. Natadala ng bala. Na buhay pa rin naman. Yung Cloudburst nandiyan na rin. Nag-dash na nga. But Toys gets one. Buzz with the trade. And here comes Buzz yet again. Bida talaga siya. Grabe naman si Buzz. Quick pick off, tas updraft agad para makita yung health position, tas nakakuha pa nga doon. Buti na lang, low din si Kuwanzin para mabilis mapatumba. He still holds on to the up dito sa DRX. Hindi pa bibitawan ang lead. They still keep the one. And for Loud dito, the fact that operator is going to be available is going to be a big problem for them para makakuha ng space early on. Basta na mid ang madalas nilang pinaglalabanan. Alam na eh, umaga na. Bukas na ang Jolly Buzz. Jolly Buzz? Yes, sir. Grabe naman yun. Nandi. Sino si Hetty? Sino si Twirly? Diba? Sino si Poppy? Yung price, di ba? Yun ang pangalan naman. Ay, timeout tuloy habang nag-iisip tayo sino pa mamamasok ng Jollibee. Sino pa ba? So yung ice cream mas twirly. Si Hetty yung spaghetti? Diba? Si Burger Thief. Sumakbo yun alam ka. Sino yung chicken ng Jollibee? Si Mang. Si Mang Inasal. Totoo naman. Diba? Sino yung king ng Jollibee? Si Burger King. Si Burger King? Sino pa ba? Ano pang ano? Sino ba din may help, bro? Actually. Talaga? Green Chen. Chow King rin. sabagay, Dalawa yung king pala ng Jollibee. Si Burger at si Chow. Ayan, at guys, kung gusto mang kaduo, si Yon, #Woo. Wow. Pero L streak raw. L streak? Okay lang. Wait. Ang L magiging dub one Red day. flag. Yun ba tunay na red flag pagtalo sa Valorant? Oo naman. Red flag equals red day. Okay. Diba? Add ko yun sa chart ko. Diba? Huwag nyo natanungin ano yung chart Green ko. days, green flag. Wait, paano yun? Band yun? Tama. Grabe. Banda ng mga red flag. Okay. Sige, mamaya ka na, Black and Blue. Balik na tayo sa Valorant. Reset. Sige. Pero ang Loud, kita mo, mahirap na konti yung ekonomiya nila. Nag-stinger na nga lang si Kuwanzin. Pero may bilip pa rin naman ang Loud if ever. Nightfall, onto the site they go. The Natus Swarm is there for the stall. Sumama mag-iisa muna dito si Aspas along the way. RB, wala siyang marinig pero nakita na niya dahil sa intel ni Zes. Mako also in position! Yet again, the RX so prepared. Gets the best of everyone. Tatlo para sa kanya. Lumalaban pa dito ang Loud. Buzz, in a 1v1 situation, per 21 HP na lang dito si Les. Dadalhin na niya yung spike sa kabila. This is smart by Les. The fact na sinarado yung pintuan can sell the fact even more na isipin dito ni Buzz. Nasa A side nga siya pupunta. Starting to catch on though. Baka nga nag-push ng 3. Susubukan niya. Hindi niya alam. Sabi na pala. Ang bilis ng laban na yun. Kala mo, handang-handa na yung DRX. Pero sabi mo nga, diba, Viper's Pit para makatulong. Now, alam na ni Buzz na nandun siya sa kabila. Pero ito yung problema, yung pit online. Oo.
Ngayon, at may operator dito si Buzz. Mahirap pa naman pumasok. Kung alam lang niyang low HP dito si Les. Sige nga, parilin mo. Oh! Buti ka na! Nakinig siya eh, nakinig siya eh. Ako, may shorty pa. Nakakatakot, 21 HP, kahit malayuan, makakapatay. At kita mo, shorty versus shorty. shorty versus Les! Ito na naman tayo! Sabi nga, di ba, less is more, less gets them all. Grabe naman yon, panis! Si Les, what a spray transfer! Pakita ka na replay nun, boss. No, asa na? Ayan, tuloy. Pagpasok ni Les, Okay na sana eh. RB, Zest, Stacks, all fall. And honestly, kung hindi nila napatay si Mako na maaga, that would have been it for Loud. Kasi siya yung naka-off ankle eh. The rest of DRX medyo naka-stuck na lang. Grabe naman yon. Dapat tapos na eh. Dapat round na ng DRX yun eh. Eh, hindi. But we've been seeing these type of individual rounds sa biglaan na lang kung saan nanggagaling. Ito na naman tayo. Yung Stinger, mga kaisa, si Stacks, sa Ano habol pa! yan? Eco Killers! What is this game? Okay lang yan. Walang bili-bili. Amin na yan. 5-finger discount. Thank you very much. Nang ihiram ng baril, hindi na binalik. Okay, tapos siya pa yung magalit. Sinisita mo pa. Ganun talaga, DRX though. It's a 5v3 situation, Zest. Nandito na naman sa may market. Mukhang nakakontakt na nga siya at alam na niya papunta ang lahat, papunta sa side. RB though with the hold. Can't ita share shock. Tumama kay Aspas pero buhay pa rin tumagos dun sa pader. 2 HP. At least may laban pa dito. Ang loud ng konti. 3v4 situation, makakaplanta rin. Ayun na nga yung shock darts pero this is gonna be very dangerous para kay Aspas especially. Siya ang first contact but Kuwansin gets it done. Now, odds even. Buzz coming on in from the speedway. Buzz with a spray with a stinger. Pero Kuwansin, Guardian lang sapat na. Lahat ng baril, linalabas na ng dalawang teams na to. Kuwansin with the tops. Makais pa siya gamit ng Guardian. Hindi. Stacks will survive and DRX keep the lead. Grabe tong si Buzz. Nakita mong sobrang atat din ang laro niya. As in tipong pagsusugod siya yung mouse nag-shake. Walang katigil-tigil. Para lang din si Stacks. And what a way to get themselves going din dito. One after the other. Yung dalawang sobrang parang high energy players nila. Eh, pinagpaputuloy pa nga dito si Stacks. Even though naitali siya doon nung Seas, hindi siya mapipigil para mag-clutch. Humahype eh. Kita mo eh. Sobrang hype niya eh. Grabe, dire-diretso lang. Pati si Buzz eh, wala nang hintay-hintay ng kakape. Dire-diretso sa Stinger backside. lang yun ha. Lumusob pa siya dun sa... Lumusob siya, nanalo siya ng A-main. Lumusob siya dun sa B-site, nanalo pa rin siya ng isang duel. You can tell, they're feeling it right now. You can see sa tutok na tipong mismong pag sumusugod sila, may mga shaky aim na talagang gumagano eh, parang natatarante eh. Sige, gawin mga yun. Ano yung sound effect? Ay, one time lang yun, boss. Di naman. Second. Gusto ko ng take 2. Hindi pwede hingiin. Okay. Dapat mangyari. Okay, sige. Pag-deserve. Pero ito ba, deserve pa mong buhay ni Zest dito ngayon sa sitwasyon na to. Yung paranoia. Mahirap talaga. Walang makita-kita. And Aspas able to line it up. Ayan na. Ang pitas ng Loud na naman. Eco Killers as per usual. Ito na yung operator. Ito gusto pumesto. Mako finds toys along the way. Yun yung Nightfall na rin. Pero kitang-kita ni Bas ang nangyari. Mintis daw yung shot. Hindi tatama ng gaano. Ayan yung flash na rin along the way. And still, may konting pockets dito na gamitin si Bas. Pero shorty lang. It's enough to get the kill. RV though, walang kasakit-pake! Yung Odin, malaki ang baril na yan. Maraming bala at wala kang takas talaga. Inilabas ang malaking Odin dito. And RB na naman. Hinold, in-anchor down ang backside. What a way to do it. Hindi na tinatanong bakit ko nilabas yung Odin mo. Ngayon dito sa mapang to, kailangan na kailangan mo. Pangalawang beses mo na yan! Taas kamay na lang eh. Oo. Bakit nandyan? Si Buzz, walang katakot-takot. Na-stress si Coach. Bakit may Odin sa mapang to? First shot dito mama. Sinugod nila, nilusob gamit ng shorty. Grabe naman. Alam mo yun, stun is just a mindset. Kung hindi ka naniniwala, hindi ka na-stun. Pero yun, Buzz, masyado ka na mainit dyan. Pero si Mako, never mind. Nako! All part of the Mako master plan. Nako! Si Mako, nakaabang. Si RB, ang Odin na naman. Kung may MMFF dito sa Pilipinas, ganun rin dito sa Valorant. Mako Master Plan Film Festival. Grabe. Oo, diba? Hindi na kailangan pang Christmas. Anong month na ngayon? August? August. Oh, close enough. Malapit na yan. August 8? 9 na ba? 7 pa lang, 7 boss. pa lang, boss. Baka advance yung orasan mo. Baka iniisip mo na masyado day 2 na habang day 1 pa. Oh, syempre, excited ako eh. Oh, time check.
9:01 AM. Salamat. Ang sabi ko nga kanina, gusto ko magpagupit matapos ng broadcast. Sakto, bukas na ang aking pagupitan. Pero ito, hair style lang ng malapitan. Stacks can be able to get that kill. Boom! And Zest! Sa kanya pa yung off, di ba? Pinulot na lang, sabi ni Boss, hold this. Kita-kits next round. Binate niya. Pinahabol lang niya. Nakabang din pala doon si Zest. Grabe naman. 4 ultimates dito para iba to. At malapit na mag-ultimate din dito si Zest. So, may very real na 5 ang ibabato nila dito sa huling round na to. Kahit ano na. Lahat na. Hindi yung replay. PowerPoint presentation. Isa na lang para kay Zest. Exhibit A. Na siya. Oo nga, no? Buti naman napansin mo. Galing mo talaga. Ginalang. Pinanday ka na lang. Pero ito na, flash in, Buzz also gets the kill onto Aspas. Ano pa ang magagawa ng Loud kung magugulat ka na lang? Kwanzin though, making the trade happen. Kwanzin he's been having a good game so far. Palaging pumapalag dito para sa Loud. Kasi Kwanzin, rather si Zest, tumumba. And because of that now stops Hunter's Fury from coming available this round. May ult na siya. Pero hindi niya magagamit. Hindi Patay na siya eh. Baka... Tapos ito na yung end ng first half. Sa sunod na buhay. Ayun yung tipong pang monkeys boy. I will get my ult. Pero hindi ko magagamit. Wala minsan. Hindi pwedeng... kahit makuha mo ang gusto mo, hindi mo pa rin. Hindi pa rin tama. Tama. Si Stacks dito. Deep talaga. Kasing lalim ng investment dito ni Stacks ngayon. Sa pwesto na to, commit na commit. Gustong manakit. Pero Toys, iba ang plano. From the shadows onto the site. Now, alam na niya na nandun si Mako sa kabila. Pero pwede rin naman gawin ni Mako. Yun, at the same case. Ubus na rin ang oras dito na Loud. Eventually, they need to move the Bladestorm out and about. Tumama sa pader. Pero ito na, surprise! Nandito lang pala si Stacks. Tambay lang. Si Toys na lang ang tsumaga. It's 3v3 though. Now he knows and Buzz exactly marking his target. Mag-transit dito ang Loud. Pero sino ang nakabantay ngayon? Ito si RB. Alarmbot will say hello. May lockdown na. Nahanda rin dito ang DRX. 32 sa damage. RB will let that happen kasi may ult ka siya. Never mind. Sige. Ayan yung kill. Ayan yung lockdown. Kwanzin, pili ka na lang. Saan ka mamamatay? Sa baril o sa kutsilyo? Ayan, baril ang sagot. Wala siyang nakuha. Kala niya sa paa lang niya yung kamilang guardian. Pero wala din pala na ibunot. DRX, 8 rounds na naman, katulad ng split first half. So meaning nung panalo na DRX. Malay mo. Baka naman. Pero kita mo dito, what is this DRX na nakikita natin? Parang pinalatan mo yung letter D. Ginawa mong letter P. Ang galawan, di ba? All the way. Sila ay sanay na sa gulo ng Pacific. Sila ang nakikisama na sa gulo ng APAC. And it is helping them immensely dito sa mga sitwasyon kalaban ang Loud. Pero syempre ang tutulong sa atin ngayon, ang ating battle para i-breakdown ang nangyari sa half na yun. Syempre naman tutulong kami. Friends tayo, di ba? Yeah. Of course. 8-4 is the score in favor of DRX dito sa ating first half. Pero sa first half, wow, first fourth? First fourth pa yan. Parang hindi talaga natin alam kung which way the rounds would go, diba? Yung parang nakikita nga natin, okay, so si Les naka-triple kill. Pero at the very end, diba, may gagawin si Mako. May mga rounds na ganun na sobrang ang lapit-lapit talaga ng mga laban. First 4 rounds, interesting kasi pistol nakuha ng DRX. And then, on their eco, nanaling Loud. And then, palitan ulit. It was very, very close. Kaso nga lang, last 4 rounds, unfortunately, para sa Loud, sobrang DRX-sided. Every decision that they're doing was good. Even yung Odin pickup and Odin positioning nila was very much on point. Pati na rin yung mga post-plant scenarios na nakita natin na hindi rin talaga nakaporma dun yung Loud. And there was this one round in particular na nakita ko where Loud was actually pushing onto the A site. Then tapos just great timing on the recon dart na huli sila in transition. And because nagpanic na yung Loud, Mako somehow manages to from the shadows sa site. Nag-TP siya. Tapos and good catches like 2-3 people. Yes. So ano talaga this is DRX. If you know yung terminology sa Dragon Ball Z, Ultra Instinct, but then for DRX is Ultra In Sync sila ngayon with each other. So 8 out of 10. Thank you. It's a thing me and Wolf do. But yeah, because of this, it feels like this is
prime DRX nga, and Dax is absolutely right. This is them showing na they're adapting to the aggression na pinakita ng mga teams when they were going against specific league, and they're translating that to other aggressive teams that are coming from other regions. Yung W Gaming ng Pacific, 'di ba? And of course, yung favorite partners ng DRX, 'di ba, have actually trained them and conditioned them to react this way. Yung mga plays na nabanggit mo, Azuray, na nagtitipi and in very risky scenarios, 'di ba? Hindi yan mangyayari in a DRX that was very conservative. Now they are adapting. This is what we like to see. Sana naman sa second half natin, and sana naman maka-close out yung DRX ang series na ito. So ibalik na natin sa ating casters. Masaya ako. Sinabi ni Azuray, tama ako. No. Tama lang. That's the validation. Oo, yun yung kailangan ko. Sipi mo? Tipong, ma-frame ko yun. Makukuha ko yung audio clip na yun. Yan ang sweet dreams. Pag binuksan ko yung ref ko, yun yung audio clip na mag-play. Yan ang lalagay ko mismo. You know, bibili ako ng smart ref para lang dun. Tama, ipa-frame ko yun. Sasabihin ko, pwede naman, pahingin ng ice, tapos biglang pagbukas. Dax was absolutely tama, right. Tama. Katabi ng grad pick. Katabi ng nanay. Katabi ng family pick, katabi Oo. ng pick ng jowa, katabi ng brad pick, andun yun. Nakasulat. Proud sa akin si Azuray. Ano siya, addendum sa Vilblia natin. Tama. Umahama na nga yung Vilblia. Pero sige, balik na nga tayo dito sa Valorant. At tama nga sabi dito ng panel natin, DRX, ito ang best chance nga nila i-close out ang series na to, especially with the pistol win. A-site now taken, andun lang sa may pintuan ngayon ang Loud. DRX, hintay na lang kung kailan si CR yan. Mako daw setting up yet again with a one-way. And here we go with Stacks. Simula pa lang, wala na si Les. Malaking bagay yan. Those snake fights could have been very helpful, pero hindi naka-fault line. Manggagaling kay Sadak, dash on in, galing kay Aspas as well. Nice find. Out to 1, out to 2. Medyo pumira lang sila para sa kanya. Zesto with the recovery. 3v3 na nga to. DRX nakatamay pa rin. And Loud, sige, nakatap pero hindi papafake dito. DRX, Aspas to. Grabe naman si Absolutely Aspas. automatic. Mukhang gusto pa lumaban ng Loud ngayon. Okay, Loud, sumasagot naman. Leading the way as well. Aspas, hindi pa siya na-damage doon sa buong laban na yun, Dax. Not even a single point of HP na walan sa kanya. He gets the one. Follow-up doon. Pagkatapos ng kay Mako, si Stacks naman tumumba. Deals with A main all alone. At walang naisagot, walang nagawa dito ang DRX na naipit lang sa loob ng site. Diba? Kung ultra in sync, as the panel says, ang DRX, na ultra instinct lang sila. Babalik ko lang ang nangyari kay Aspas. At sabi ni host, okay. Okay, bawal. Okay, yun lang. Sabi ni host, ... Pero eye contact aside, alam mo na, ang Loud lumalaban pa rin. Yung fault line, nandyan na naman. Still, pagdating ng depensa dito, magiging oppressive yung Loud eh. Oo. Tournament talaga na to. Nakakalala ng eye bags. Siyempre din, mapapamulat ka na lang sa katotohanan na grabe naman yung mga team. We're only in the first day, Dax. Best of the best. At ang dami na nating nakikitang highlights. Mga clip-worthy moments. Gagawa ka ng montage. In 2 series pa lang. VCT Champions montage, day 1 by Black and Blue. Grabe. Abangan sa YouTube. Ubus agad yung edit. Day 1 pa lang. Tapos na yung 5 minutes, alam mo na. Ubus ka agad. Pero dahil lang dito, Loud, perfect situation para lang pahirapin ang buhay ngayon ng DRX. Ano naman si Aspas though, init na init. Gustong manakit. And with those hot hands, he's setting things up well for himself. Isa pa para kay Aspas. Asada goes for the helping hand. Makado bigla nag-step on in para huling si Toys for Aspas. He hasn't had enough here, Black and Blue. Tuloy-tuloy na punish na ni Zes. It's 3v1. Mako all alone now. Can he do it yet again? Hindi. And Loud now crawling their way up, climbing their way back. I mean, in that case, what can you really do as DRX, diba? Kung hindi kumapit man lamang, hold on! And wait for that next upcoming round dito sa anti-bonus nila. Loud. Have some weapons to work with. Not the most favorable one in comparison sa mga bonus dito ng DRX or even their ecos na pura Bulldog. Pero to be fair, nako-convert ng Loud yun. Yung mga rounds sa ganoon sa mga eco nila. Malay natin dito, pwede pang bumawi, especially on the favored defensive side. Oh, there's a chance. There's a big chance dito para sa side ng Loud kasi kita mo, isa na lang kailangan ni Aspas para sa Blades. Makapitas siya ng isa gamit ng rifle, pwede niya pamigay yun sa iba para lang mag-Blade Storm na lang. So may firepower pang potential dito ang Loud and Aspas knows it. Goes for the contact against Buzz. Mukhang hindi niya pipitas ang kalaban niya pero at the very least, alam na kagad ng DRX. Binabantayan ng Loud yung mid. Did get good damage dito kay Buzz, so muntikan pa. Especially na may vandal siya dito. Could have been a big pick
for Loud's defense, especially on this type of bonus. Hunt confirms that dalawa. They heard both shots ring out. Dalawa nag-react bigla ng Loud. Have a bit more of a better picture dito sa position ng DRX. Pero parang mukhang nagbabalak mag-pivot suddenly into a B split. At pwede nang maikutan dito ang depensa ng Loud. Yun pa, yung intel dahil doon sa Prowler, mapapabantay talaga ang Loud ngayon dito sa may A. DRX though with the transit. Aspa still wins it anyway. The paranoia though, perfectly placed. Mapipitas ba sila ng DRX though? That's the question. 5 HP, still finds it anyway. Nakakahanap lang talaga si Aspas. Tuloy-tuloy talang nakukuha dito niya ngayon. 3 for him. Les is still there. At kala ng DRX, simple na talaga. Walang makataas. Walang makakatalo kay Aspas. Grabe naman si Aspas. 4K! Pinag-usapan natin yung mga bonus ng ito. Pwede pa na talaga niyang maipanalo. And that he does convert. They give him multiple isolated 1v1s. Mako falls. The rest follow suit. Si Buzz na isolate din doon sa duel. And Aspas, I cannot believe na nabuhay pa siya doon. Ipit na nga. Wala pa rin kakupas-kupas. Even though na-blind, tinamaan ng paranoia. Dash into the corner. Cloudburst para sa concealment. Pero walang magawa ang DRX. Bumabalik ang best in the world dito sa form ngayon ni Aspas for the past few rounds. And dito na natin makikita na pwede i-take control ng Loud ang labanan na ito. Dikit na naman. But now, DRX, yung pinaghirapan nilang lead, konting-konti nawawala sa paghaharapan nila. Flash is getting ready here for stacks. Ayan yung Loud, tambay lang muna sa kabila. They have a flash ready dito. Si Buzz nakaabang para mag-punish. Okay. Zes? He's found. Ayan na, ang advantage na naman ng Loud, and Aspas is just again and again getting these kills. Bisa na naman, round ng multi-kill dito si Aspas. May Bladestorm ka na, best. Bigay mo naman yung kill sa iba. Sige, RP, may laban pa rin, pero wala talaga. Loud, over the past 4 rounds, kitang-kita natin, nag-iinit, naghahabol at pumapatay lang si Aspas. Bigla na lang nabura dito ang lamang ng DRX. And Loud have caught up. Time out para naman sa DRX. Have systematically been dismantled dito sa defensive side ng Loud. Na shutdown after shutdown sa mga sinusubukan dito ng DRX. Hindi makakuha ng tamang plant position. The only plant they got was ang opening pistol round na biglang madaling dinismantle nga dito ng retake ng Loud, who have just been such a menace here, especially a player like Aspas na pag talagang nag-activate siya, ang hirap pigilan. Wala na, hindi na siya nag-recline. Oh. Naka-seat up na. Naka-seat up na, kahit timeout. Lahat ng pwede niya gawin, ginawa niya para sa Loud. And simply put, yun lang naman kailangan ng Loud eh. Kitang-kita natin ang coordinated rin ng team na to. Kita naman natin na may firepower sila. Pero that extra bit of edge para lang i-dismantle ang stability ng DRX. Ito naman yung pinaghihirapan ng DRX. Sabi natin sa panel, sinabi natin kanina bago mag-second half. Sige, sanay sila sa gulo ng Pacific. Pero yung firepower pa rin, yung nagdali sa kanila dito sa ating local region at dito ngayon, kalaban si Aspas especially. Tie game na ngayon. Opt-out dito para kay Aspas, who's leading the game currently with the frags. 15 sa kanya sa buong server na to. And will that operator even be something na ma-anticipate ng DRX dito? Diba pa iba-iba yung pace ngayon na ginagawa ng Loud. And now even aggression comes. Ine-expect na to ng DRX pero baka nyo na ganun ka ni-expect na iba ang pwestuhan ni Aspas mismo. Nasa mid na ngayon ang ating operator. But this is actually good for DRX. May chance sila makapasok dito sa may B. Si Les na lang ang nakatira dito. Nakatambay mismo. And the DRX now moving toward this B site. A better angle pang close contact if ever. Yes, works out for them, DRX. At least para makuha yung site. We know the retake's going to be difficult gamit yung operator, pero may blades nga dito si Aspas to try and lead that charge. Sadhak
Guarded pa din ang kapit niya. Kasi hindi pa Okay siya lang. tutumba. Tuloy-tuloy lang yung panalo. Anyway, keep that economy pero watching for Stacks, especially kung makakuha siya ng big suppress dito kay Aspa. Stacks though with the first kill. Stacks with the second. And exactly what DRX needed. Toys though lumalaban pa rin. Ayun ang snake bite. Ayan na rin si Toys. At tuloy-tuloy lang ito para sa Loud. Makakapasok pa na sila mismo dito sa site. Kasama ni Toys, si Les especially. Ayun yung Toxic Stream para sa cross. Pero yun na nga si RB rin. Nakahanda. RB now with a 2 of his own. And DRX to step up pag kailangan. Kala mo, puro Loud na to. DRX, they say no. And here comes RB. Tatlo, kulat na lang si Kawanzin. May katapi na siya. And isn't that the keyword dito? Sarap na yung Dax. Yung tipong ginugulat dito ang Loud. It's coming from RB. It's coming from Stacks, especially doon galing sa may logs. Hindi na na-expect. Nagulat na lang sila. Subverting expectations on anong inakala ng Loud kung saan sila pupwesto. Vincere Stacks, consistently a thorn in their side. Flash on out. Nakapwesto sa logs. Isa pa nga, kahit sa scan ng Hunt, wala silang pake. RB here in the corner as well. They're being such a big nuisance dito sa mga balak ng Loud. Anything that Loud is trying to plan, gustong sirain ng DRX. Meron naman silang mga tools para gawin yon. They have that KO, they have that killjoy para lang mahirapan talaga yung Loud, especially on that retake. Now they have yung null command dito kay Stacks. That's gonna be a big thing they're gonna have to worry about dito. Prowler pa. Sige, mamarkahan nga si RB. Pero Loud, ngayon, mapapatigil sila sa pwestuhan. At dito na natin nakita, nag-rebuy na yung Loud ng gusto nila. Odin, Operator, alam mo na yung setup na gusto nila gawin dito. Malapit na rin mag-lockdown si RB, by the way. So, they can take the orb dito sa A main, give it to him. They can use that para sa post plant sila or to even take the site. Mukhang A site ang kanilang susubukan. Poison orb goes up, but they're giving up the site here. They want to play off site. Alam nilang the null command is gonna make it difficult para mag-anchor down. Yeah, Stacks, iba yung player plano. Lumalay na pang gamit ng flash. And from this point on, dito na papasok si Buzz. Yung Cloudburst though for the cover. Ayun na, ang pang-intel rin ng DRX. So, gumamit sila ng intel, gumamit sila ng utility para i-clear out ang yung site. Pero, hindi na ginamit yung null command, which means they're gonna be able to use this for the post plant para pigilan ng Loud para makulangan sila ng utility. And look at this! Ang ganda ng posisyon dito ni Stacks ha! Dahil lang dito, saan ka man nakapwesto, rafters, especially dito sa garden, matatamaan ka rin pa ng mga pulse. So, walang ka-util at all ang Loud. Dry pick kung gusto nila makapaglaban and they need to hit some incredible shots if ever. But DRX already with the stall. Stacks now, naubos na ang ultimate at dito na magiging delikado ang ating post plant, especially for DRX. Makodo, nasa loob lang ng smoke. Ito na naman yung suppress gamit ng 0 point. And here comes Toys and Mako on the board. Aspas though with the find. Yung Odin especially. Toys with another one. Operator getting value. And Loud will get the kills. Pero hindi sila may oras dyan. Ito ang round ng DRX. And that was the thing. The suppress dito galing sa null command. It might not get any kills. It might not really shut down any ongoing active utility, pero it buys them so much more time. And when the Loud retake hits, talagang naubusan na sila ng oras. They win all the kills. Patalo sila sa mga gunfight doon sa barilan. But in the end, ang orasan ang mas importanteng paglalaban. Diba? Stall lang ng stall. Late ka, 30 seconds. Okay, ganun talaga. Kala mo, Filipino time eh. Stall lang. Okay lang. Sasabihin mo, pre, papunta na ako on the way. Yun pala, hindi ka pa naliligo, di ba? Oo nga. Yun yung naging problema doon ng Loud. On the way saan? Sa CR? On the way sa sa kama muli. Tulog muna. Kita-kits na lang mamaya. Bawi na lang. 9 a.m. ang kasunduan. 9 a.m. ang gising mismo. Tama. Filipino time. Siyempre maging mapagbigay sa mga taong hirap gumising. Shoutout sa akin. Pero ito, gising muna Kwanzin. Wake up next round. Huling-huli. Was that blind? May info ba siya doon? Not sure if nakakuha siya ng scan. Inisip ko nga rin early eh. on. Either may lineup kasi ginamit niya yung recon dart o yung Aldrone na nakahanap ng intel. Basta yun, nakahanap si Aspas ng isa. So yung pinaghinapan, doon ni Zes, wala rin. Na-trade kagad ni Aspas, nakakuha pa nga siya ng intel na may nakatambay pa doon sa may main. And from this point on, DRX, sila na magte-transition papunta ng A. At least alam nila. Nandun si Stacks kanina. Allowed to adjust dito. They equalize up. The fact na napatay si Buzzo, that's a bigger loss here for Loud. The fact na namatay si Kwanzin. They lose that fade. Lots of utility is gone. Buzz is gone as well, but they still have the lockdown to take that space here, at least sa puntang A side. They also have Stacks to lead the way, but he's all the way here towards sa may mid, so he's not going to be present para dito sa fight. Lockdown muna dyan.
space at mukhang may ipit dito ang Loud mismo sa may rafters at sa Hell. May space dito ngayon ang DRX. Mako gonna go for the plant and this holds down the line. Handa siya kung saan mang manggagaling. Toys though, bigla pa lang may angle pala dito. Mako though getting back into cover. 3v2 na nga yung magiging palag. Paranoia perfectly placed. Pero Mako hindi niya makapush yan dahil sa smoke mismo. Push na lang mismo. Instead si Toys, ayan na, tumawid para lang mamatay. All left to Aspas now in a 3v1. Mako yet again, minanipulate na lang. Ginaslight yung kalaban. Gulat ka lang. Problema, fault mo pala. Hindi siya. And Aspas, what else can you do? Inipit na yung operator. Gustong-gusto. Patayin to ng DRX. Natamaan ng fragment. Ayan yung flash. Dinikitan ng off! Pero handyan pa rin si Mako Ginawang anyway. shotgun. Oo nga eh. Kala mo yung baril mismo tinapat sa kalaban pero hindi pa to sapat sa Loud. Stocks wasn't even really present para dun sa laban na yun, pero it was all on Mako sa tutusin man dito. Yes, Zes got this kill here, which is huge, especially yung second follow-up niya. But look at that, the smokes dito, they choose not to smoke 3. Yung parehong smoke ng Omen ni Mako going all the way to heaven kasi alam nila for the lockdown, dun yung pwesto na pwedeng magtago ang kalaban. So inabangan na lang nila. And Mako weaving in dun sa smoke na inalapag ng kalaban. Able to find himself a corner dun sa may health. Tapos nag-adjust. Gets a double for himself. And it makes it impossible na ngayon dito para sa Loud in that situation. So, another 8-11 in a timeout. Grabe yung artwork ko. Molly! Init na init yung labanan. Kahit si Kuya kanina. Bukas bibig, kala mo na lang may tutulong laway talaga. Oo nga baka may pumasok na lang. Ganun ka-shock ang nangyari dito. And DRX din talaga eh. Uy, my girlfriend doesn't know I'm here. Tapos biglang ka, nako, eto na, screenshot. Eto ba jowa mo? Text mo na. At least alam mong, di ba, nanonood lang siya ng bago. Oo. Walang mali siya na pinagagawa. Yun pala, may katabing iba. Hindi, parang lalaki yung dalawa na katabi. Yun pala. Yun pala. 2023 na. Yun pala. Black and blue baka naman. Nako. Text jowa to 2366. Nako. Lagot ka, boss. Lagot na lagot. Huling-huli. Pero ayun On talaga. cam. Minsan, para sa Valorant, di ba? Oo. Ano ba? Ito naman ang DRX. So, frag distribution. Equal na naman. 16-16. Oo nga, yun talaga. Group work na group work. Para kanina lang. Yun talaga ang teamwork ng DRX. Pero habang top 3 dating apps ang Valorant, talaga top 1, day 1, nakikita natin tong Valorant Champions ngayon. Init na naman yung labanan, dikit naman. But this is the chance for DRX to put themselves sa match point. Dumikit! Bigla na lang! Nag-touch na lang dyan si Sadak! Pero eventually, mahuhuli rin si Buzz. Flat point on, Loud. Na-stop na nila ang initial push dito ng DRX at papapa-reset ang atake natin. Dami ding ultimate din kasi dito ng Loud eh. So, if you're DRX, basta mapilitan mo ang Loud, gumamit ng isang ult na yon, either Nightfall or the Rolling Thunder especially, can be value already found para sa latter stage dito ng mapa na to, especially sa regulation. Operator, nakatutok ngayon sa B main. It's gonna be difficult for DRX. I don't think they expect this. Hindi na expect. Free kill dapat to kay Aspas. Unless, bigla na lang mag-wide swing na malala si RB. Niisip nga niya. RB wag. RB wag. Uy, yun yung paranoia! Panalo pa rin! Nagulo ng paranoia. Tumama galing kay Mako. And yung ka talaga, paniniwala ka na lang kung DRX yan. Toys though with a teleport from the shadows dito sa may botas. Gusto niya sana makamaneuver pero hindi. Nakabol pa siya ni RB. Mako again. What a shot! Ang setup niya. Siya pa ang taga-knockdown ngayon. 4v2. Bigla na lang kapasok na naman ang DRX. Hindi na kailangan ng dulis para maka-entry dyan. And Loud ang iisipan. Papalag ba tayo dito? May rolling thunder nga. Pero lugi sa posisyon. Lugi sa numbers. And if Sadak can't find any targets here, mapapasave na nga lang sila. What a recovery dito para sa DRX. Naguguluhan ang Loud. Nakita mo doon. Especially doon si Toys. Kala niya, libre pa sana yung site. Less. There's no chance for them right now. Time ticking down. Mako gets a kill. Huli pa nga and Exit honestly, na lang. And lang exit dyan. Exit sa upper bracket ang nagmumuka ngayon para sa Loud as DRX putting themselves match series point na to. Grabe. From map number 1, can they convert the reverse sweep? 13-8 ba na naman dito? Look at that. Paranoia right before it connects. The swing galing kay RB. The follow-up galing kay Tuy. Sakala sa lane na manggagaling galing sa stairs. Di niya inisip na exposed na pala siya dun sa may backside. Mako as well. Follow-up. You can see here DRX
giving us a very different show. Alala natin dati, they are one of the teams that pinauusing slow and steady, pero ngayon, they're throwing a very different view of DRX. Willing makipag-fast pace at rinig na rinig yung crowd. Kala mo, nasa Korea ka. Yun pala, LA. DRX Fiesta pa. At chance now, dito sa may A na naman, ang DRX. May Blade Storm, may From the Shadows na pwede gamitin. Pero si Aspas gusto pumalag the same kind of way. Dash in muna dyan, si Buzz. Si Mako naman, ang gusto makabantay dito sa pituan. But Mako finds Aspas, test is there yet again. And DRX, nasa kanila na ang advantage. Makaplant pa nga, nahihirapan dito makapwesto ang Loud. Sada getting a bit of intel, but it's a 4v3 situation. And DRX right now, getting ready for a victory. Yung Dart though, masira na scan pa nga si Toys dyan. May intel na ngayon ang DRX. Alam manggagaling yung Loud doon sa may rafters. But Sadak finds stacks at chance dito para sa Loud. 3v3 na nga yun pala. Kwanzin ayaw magpatalo. At ito talaga ang kaya gawin ng Loud. RBDO versus the world. It's 1v2. At ang Loud ngayon, may taga-defuse. Ayun yung top. Ayun yung fade away. And he makes it a 1v1 endeavor. Toys na lang ang natitira. The lifeline here ng Loud. The spray is there after the smoke. And RB gets it done. Anyong has sa'yo, ano na magagawa nyo, Loud? To the lower bracket, Loud goes as DRX finally get the win na hinahanap nila. What is Toys doing? He's on the wrong side. Nagde-defuse ang kakampi niya. He should be wider, not shallower than his teammate on the defuse. Binigyan tuloy ng pagkakataon. Mag-clutch na naman si RB in the end. And this might not be the best DRX we've seen, but this is one of my favorite renditions of DRX because of how scrappy, how completely rugged yung dating nila dito sa Valorant. They are just a lot more willing to up the pace and play the rat game. Kung sila ang nagde-define dati ng Pacific, ngayon, sila na ang nakikisama sa Pacific, diba? So, shoutout sa Team Secret dahil lang sa inyo nangyari to sa DRX. Oo. Simula na natalo sila. Sabi na, diba? guys, kailangan natin magbago. May markang Pinoy ang DRX. May markang MYSG Indonesia. Everything na lang. Sama-sama na yung kung ano mga PRX. In the end though, DRX sila ang kailangan mag-adapt, mag-overcome. At nakikita talaga natin dito sa first series na Loud. This is their chance to make that kind of history. Never pa sila nanalo sa Loud before this series, and now they've done it. Ngayon, nakikita natin yung pagiging aggressive nila even without Foxy9 on the roster. At mahal na mahal sila ng crowd dahil doon. Oh man, one of the fan favorites ever since Division Striker days. And you can see exactly why, because of their tenacity para mag-adjust dito. How do they overcome the adversity? Well, it's to overwhelm dito ang Loud na you can bet they did not expect this type of DRX to come out today. Yeah, well, ito ang biging questions na naman ng Loud. Slowly but surely, nagiging tahimik ang kanilang boses dito sa ating Valorant scene. And yun talaga, diba? Kung saan mapupunta yung players ng Loud if ever, i-run it back pa nila next year. And can they get this champion run in Champions yet again? Mas mahirap na ang kanilang sitwasyon kasi doon pa sila sa lower bracket ngayon ng kanilang group. We're gonna see DRX, they still have even better looks in what we saw galing sa Masters Tokyo. Better recovery for sure. Loud, syempre, katulad ng sabi mo, double E din naman to. So, if you're a Loud fan dito para sa... Buhay pa rin. Buhay pa rin para sa mga Brazil fans dyan. But for the meantime, DRX, they continue on as one of Pacific's pride, as one of the top seeds galing sa Pacific. Ay, naman si Mako parang... Alam mo, minsan may mga sign na panalo na kayo eh. Yun yung sign na yun eh. Round 1 pa lang, alam mo na may malaki yung chance ng DRX na nakaka-get away sila ng mga ganung sitwasyon. And honestly, Loud, may mga big-time players na nag-step up para sila. Kwanzin, si Aspas especially, nung talaga siya nag-control ng mapa. Si Les ran with the moments. Pero in the end, ano ba nangyayari? DRX with the will to work as a team. Yun nga, diba? Equal contribution, tamang thesis mates lang. And kita natin, A+, pinablish pa nga nung university eh. Malaking pinagkakaiba yung makita mo dito. Sige, syempre, mataas ang ibang individual numbers ang Loud, pero not everybody's active. Hindi katulad ng DRX sa map number 2 at saka 3. Lahat sila getting going, lahat sila playing as a team, playing as a unit na tipong nobody necessarily outshining the other. And that's the reason why DRX win dito. And the mere fact na they're just so much more willing to rat play, so much more willing na subvert those expectations kung anong inaabangan dito ng Loud. Nagugulat na lang ang Loud, mapapansin nyo eh. Kung na-close map nila
yung mapa na hirap sila nung Pacific, na na-OT pa nga nila. Ano pa ang standard pagdating sa mamapang sanay sila? Ito ba naman, kaya nila pinili, di ba? That's why they left Ascent here. That's why they picked Split para sa map number 2. Kasi alam nila, kung hindi natin magawa sa Lotus, may pambawi pa naman So, tayo. ang ating tropang DRX, Pacific Pride, panalo ngayon against Loud. And it's a perfect chance nga, maybe ito na ang panahon ng DRX para manalo. Maybe ito na. Baka ito na. Oh, hindi. Culmination, go wild, di ba? Samba tayo, di ba? But here in the Filipino broadcast, mukhang umabot na tayo ng umaga na naman. Ang ating classic time check, real quick. Ayan, 9:30. Pero syempre, oras na para sa interview on stage sa DRX. Show. Congratulations, first of all. Thank you. So, I wanted to start out by asking you a question because earlier on we spoke outside when you were arriving and you said that this squad, after having a bit of a break, would maybe come back stronger in their lock-in form. After playing them here today, do you think that this was lock-in form Loud? 솔직하게 말하면 조금은 떨어진 느낌이 있는 것 같고, 근데 저희가 상대도 라우드 분명 잘했지만 저희가 준비를 많이 했다고 느껴서 저희가 이렇게 승리를 가져올 수 있었던 것 같아요. To be honest with you, I guess they performed a little bit weaker than their lock-in form, but they still performed very well. But I feel like at the end of the day, it was about who was more well-prepared, and I guess we came in well-prepared, and we were the team that had better preparation, so thus the win today. Well, what was your feeling like being out here in front of the US crowd on the international stage again and picking up that win? Did it feel good? Was it something to feed off of while you were playing? 일단은 제가 미국이 처음인데 이렇게 조금 첫 무대에서 이렇게 1승을 가져갈 수 있어서 너무 기쁘고요. 네, 그냥 기쁩니다, 지금. Well, this is actually my first time here in States in America, so I'm just elated at the fact that, you know, I walk away with the win in my first visit here. Oh, wow, that's fantastic. Well, congratulations. What a way to start off this trip. Still plenty more ahead of you. And I wanted to talk a little bit about your opponent coming up. Navi are a team that you've played against in the past. Last time, Angel said that you guys got a little bit lucky taking the win against them. Are you feeling lucky about your upcoming match? 맨날 운이 좋아서 이겼다고 얘기하는데 이미 전적 자체가 저희가 압도적이기 때문에 그냥 그게 걔네들 실력인 것 같고요. 그래도 저희가 나비는 무시 안 하고 저희가 내일인가? 아무튼 만나서 부셔버리도록 해보겠습니다. Well, they always talk about being lucky and them being unlucky, but it's just the track record tells you all, you know, about who's the better team. And of course, we won't let our guard down, but, you know, when we meet them tomorrow, I'll make sure that we crush them once again. Wow, always one for tall words. I love it. Well, listen, just circling back to the game then, obviously Lotus, incredibly close game, a long one as well. And it can be tough to bounce back from maps like that, but you guys came in looking unbelievable on Split. Was something said backstage to light that fire inside you guys? 일단 로터스는 저희가 항상 밴을 했던 맵이고 이제 저희가 첫 대회임에도 불구하고 이 정도 했으면 저희가 굉장히 잘했다라고 생각을 하고요. 실수가 많았지만 그리고 스플릿은 이제 저희만 아는 시크릿이 있기 때문에 이제 쉽게 얘기하지 않으라 생각합니다. So in terms of Split, the way we look at it, it was our first time kind of floating it and playing it at an international stage. And I think despite the loss, we had a really good game. I'm pretty satisfied. And with Split, I can't really tell you much because everything's a secret. We have our secret recipe and secret magic to it, but you know, I can't really tell you. I expect no less. Well, listen, thank you so much for joining us here on this stage. Thank you, guys. I think the fans are loving you, and we'll see you again for your game up against Navi in not too long. Take it away. Maraming salamat, Mitch Man, at medyo nakakahilo ang suot nyo ngayon. Medyo nahilo ako. Pero yung sinabi ng casters, di ba, before throwing it to Mitch Man, salamat din sa Team Secret sa influensya nyo sa DRX. Kasi kung hindi sila natalo ng Team Secret, di ba, baka hindi sila na-inspire to come back with this form. Or matauhan.
Oh. To just, shed the old skin. It's already gasgas na. Alam na ng tao kung paano kayo maglaro. So you have to find that that next step. And boy howdy did DRX. Boy howdy. I don't know where that came from. Pagod na ako. But yes, DRX really found that groove na nakita natin dito. Not saying that Loud underperformed whatsoever. Aspas was insane in those later rounds. Pero DRX, there was just that secret formula. Everybody was just gobsmacked stepping up. RB with that final round clutch. Nakita natin si Mako just creating some insane plays through the smoke. Buzz was just hitting some nasty shots. Actually, Zest then. So everybody really chipping in dito for DRX for the ultimate win on this series. At yung sinabi ni Stax na parang they came in prepared daw today. Parang hindi naman yan about dun sa actual team na sino mas magaling o sino yung hindi magaling, but overall sila yung sila yung mas prepared. And I think nakita naman natin yan. Siguro nagkaroon ng konting jitters with Lotus, pero inamin nila na first time naman pala kasi nilang laruin yung Lotus in front of a crowd. Kaya naman may konti talaga mga problema. But they try to fix it, almost winning game number 1, then split. Tsaka itong asset sobrang one-sided. And syempre si Mr. RB din ay nakatulong na malaki dyan. But yeah, overall, napansin natin na yes, I agree, prepared ang DRX ngayon. Ang flex player ng DRX, diba? The controller, sentinel, initiator, duelist even. If you guys remember na nagsimula si RB actually as duelist. Isa talaga sa pinaka multi-talented na players sa Valorant, diba? Yeah. And nabanggit mo din yung crowd, diba? I have to point out na parang home court yung yung crowd ngayon sa para sa DRX. There's so much love para sa DRX. Alam mo bakit? Bakit? Kasi if you look at LA, somewhere there's something you call Koreatown. Yes! It's very good. See? Mika knows, Miss Worldwide. Yes. Yeah. Actually, parang narinig ko yung usapan nung kanina, parang galing kay Mika yung mga information na yun. Yung mga information. By the way, shout out sa mga rioters that took me out to Koreatown. Rioters, not literally rioters. Kamsamnida. Kamsamnida. And I do have to point out as well na si Aspas apparently umabot siya sa 1,000 kills as of this series. Hey. Wow. I believe na parang nag-post yung VCT Twitter account na 1,000 kills na si Aspas for that from that series. Right now, looking at our group of death, mukhang may rematch pero parang same but different ang rematch na mangyayari dito. May DRX tsaka yung Navi. Previously they met pero FPX pa yung Navi at that time or that roster. And we do have Team Liquid versus Loud as well, which I believe we did see in Masters Tokyo. That's right. Sa lahat ng mga nagpe-predict ngayon, especially with this group, hindi ito yung in-expect mo. Actually, baliktad. TL Loud dapat yung nasa upper bracket. Navi DRX yung in-expect mo nandun sa may lower bracket. But it's completely reversed now. At nandito tayo sa point where isa lang sa Team Liquid at Loud ang maaring makapasok sa playoffs. Only one from them. Hindi pa nga sila super guaranteed, actually. But, elimination na yung next na pagharap nila. Napapatingin ako sa tier list. Mukhang mahaba yung mapapapush up kayo at mahaba yung discussion dyan, di ba? Syempre guys, maraming salamat din sa mga nag-tune in sa stream natin. And you can see our schedule for tomorrow. May 3 series naman tayo, which means mas mahaba ang night shift natin. So, guys, tuloy ang support. Sige, patayin na yan. So, yung third series natin tomorrow would be... Actually, wala tuloy ako bigla. Winner of... that's Navi... Balik tayo sa yeah, group Navi of DRX, right? Yes. Nice. So I'm very excited about that kasi it just means again na Champions is not just yung one more na yan. It's also giving yourself a chance to improve, giving yourself a chance to show what you got. Actually, yeah, technically one more nga. So, again, ano na, maaga na siya, or late na guys, technically. Actually, hindi na maaga 9:40 na Medyo, pag tapos na tumilaok ang manok. Yeah, actually. Nasa office na yung mga tao, nasa school na yung mga bata, di ba? Guys, thank you so much for tuning in. Sa mga nandyan pa rin, thank you so much for tuning in to our stream. Please do make sure that you support us. Kapit lang, guys, throughout this night shift. It's to Valorant_PH on Twitch, Valorant Esports PH on Facebook, and Valorant Esports PH on YouTube as well. Hello, Asoray. Yes. Sorry. Yes. Pumapasok sa close-up ko. Excuse me. And of course, sa socials, Val Esports PH sa platform na yan.
na nag-iiba ang pangalan, please make up your mind. Tapos Valorant Esports PH sa Facebook, Val Esports PH on Instagram, and Valorant Esports PH sa TikTok. So guys, please do give us a follow and support to keep updated sa lahat ng mga champions news na meron ngayon. As we saw today, maraming pwedeng mag-iba sa isang series, sa That's isang right. game, That's right. and syempre sa isang araw lang dito sa Champions. And very thankful to share the time with this with you guys. And of course, yung mga viewers natin dyan na nagstay. Big shoutouts dun kina HG tsaka si Miraclo, di ba? Grabe. Staying with us. Si Miraculous Thank you. Spratlys, thank you. We love you. That's all. Asray, may final thoughts ka ba? O matutulog na ba tayo? Dito? Yes. I'm good. Yes na lang. Guys, thank you so much. Kita-kits po ulit yung mga night shift dito. 3 a.m. our time. Today? Bukas? Bukas. Nakakalito, guys. Technically, yeah, bukas. Nakakalito, Yes, guys. tama. But we will August 8. see you August 8. Yes. Mas Don't nalilito. doubt yourself. Don't Mas doubt nalilito yourself. ako. Don't doubt. Don't doubt. Tama ka. Sa ngayon, guys, good night para sa amin at good morning sa inyo.